sense. Remember this and eyes, I bet, but you won't catch a slip. I know nothing, I know it don't. And we spoke in past tense, reminisce about back when our spirits used to dance with each other. We've been smoking gas, yeah, this is so romantic. I never wanna press fast forward. You treat me like I'm more than a pair of skin and bones, and that really made a difference in my story. Life would take its toll, but whichever way we go, no, I'm right here by your side, shorty. Skin and bones under the covers, cut out of love undercover. Nonchalant, very subtle, try not to step on the pedal. Treat me like I'm more than a pair of skin and bones, and that really made a difference in my story. Life would take its toll, but whichever way we go, no, I'm right here by your side, shawty. What a contrast, my skin and bones against the color of your aura. On a Sunday, walking slow while time was still running. The moon's favorite daughter, light in the dark, and the waves in the water. If I can't be brave and let you walk away, maybe next life you'll be mine again. No es que no sepa dónde voy, no es que no vea la belleza de hoy, pero me cuesta quererme tal y como soy. Just know that your love has helped. Just know that your love has helped. Just know that your love has sent some warmth this way, bebé. Que no bebas más.
I said, oh, to me, oh, to me. Been a sexy girl, but that's not the issue. Don't want a man that's gonna need a tissue. Every time I leave, he talking about I miss you. When I'm on the road, popping up, no corkscrew. Texting me crazy, he be sounding real cuckoo. While I'm shaking ass in the dress that's brand new. You can check the tag, got shit saying you knew. Not like you other girls, you bitches even make do. I'ma try to stay low to the very end, but once the shit's over, I'm playing again. Coach, go ahead, yeah, tap me in. I might do a little bit of dabbling. Sad over you, that's baffling. You won't catch me out here haggling with a bitch. Ain't that sad, man? I wish I could sleep in the palm of your hand. Hold me tightly, carry me to the end. 'Cause I wanna be with you. I just don't know how to. But baby, I'm trying. Baby, I'm trying. 'Cause I wanna be with you. I just don't know how to. But
I see colors in my mind, yeah. What you gotta take me, hey. Nothing's got me dumb, no. When I'm in between the lines, yeah. I see colors in my mind, yeah. What you gotta take me, hey. Nothing's got me dumb, no. When I'm in between the lines, yeah. I see colors in my mind, what you gotta take me. Nothing's got me dumb, no. When I'm in between the lines, We have crossed the halfway mark of Game Changers Championship at 6 na team na lang ang natitira. And in 2 days, we will be looking at our next World Champion. Hello and welcome to Day 4 of Game Changers Championship 2023. Coming to you live from a rooftop in São Paulo, Quezon City. What's up, guys? Welcome back to the panel. Ako nga pala si your Bix ko, ang inyong panel host for today. And together with me is Black and Blue and Ray Ray. Hey. Guys, excited na ba kayo? It's Team SMG back again for redemption. Oo naman, ang pinaka-exciting na araw dito sa Game Changers ay yung araw na may laban ang SMG. Kaya sila nasa lower bracket para daw madaming games na magaganap at mapapanood natin. Main event kagad tayo for today's set of matches. Ito talaga inaabangan ng mga tao at sakto, weekend na.
So maraming oras yung mga nanonood ngayon na makapanood ng laban ng Team SMG. So sa mga nandyan na nag-cheer sa Team SMG, MSG, i-comment nyo lang yung cheer nyo sa kanila. Dahil alam ko, mas mainit na yung bakbakan ngayon dahil gising na daw yung Team SMG kasi nga kapag may MSG, di ba? Ano talaga, masarap yung luto, masarap yung pagkain. Basta hindi nasa inumin mo yung MSG. Yung pala yun. Well, again, nasa day 4 na tayo. 3/4 of the way through the tournament. So, bagong lahat, let's take a look at what our bracket looks like after our games yesterday. So, we had 3 matchups once again, starting off with EG versus Team Liquid. At ngayon, EG is now out of the tournament, as well as EDG versus KRÜ. I mean, I don't think anybody were necessarily expecting the fact na EG ang unang matatanggal dito sa tournament, except for si Potter. Si Potter kasi! Kung nakita nyo yung predictions, bago magsimula pa lang yung tournament na to, ng mga NA talent, tinanong nila, sino daw ang unang team na matatanggal na walang naipanalong mapa? Sabi ni Potter na ang coach ng men's team ng EG mismo, na babae din siya, by the way, kapag hindi nyo alam, EG daw matatanggal. And she was right on that. Nobody would have expected that, especially a team like EG who are playing in arguably one of the hardest regions dito pagdating sa Game Changers, diba? Nasa NA sila, kalaban ng mga teams like Shopify Rebellion. The fact na 0 maps won in this tournament, malaking bagay yun. What a victory for Team Liquid para bumawi coming from that G2 loss. Nilampaso sila ng Team Liquid. Yun yung literal na term. Like, it seems parang yung EG, yung pagkapanalo nila galing sa stage 3 ng kanilang NAC mismo. Natalo nga nilang Shopify Rebellion, di ba? Yeah. When they went here, parang hindi yun yung ine-expect natin sa kanila. Ang daming mga lowest point ngayon ng Evil Geniuses. It's very sad. Siyempre, ang daming taong nag-expect sa kanila. Because, of course, the men's team, di ba? They won, the champions. Tapos ngayon, parang lahat nagulat sa performance. And ito pa, okay pa sana kung may nalaban silang map eh. Pero all throughout, puro 2-0 yung nakikita natin. We only have one series na 3 maps yung nilaro, which was the G2 versus Team SMG. Exactly, but I think, if we take it into consideration, then EG did not have the easiest bracket kasi yung unang kalaban nila, Team SMG, and natalo sila sa 4 duelist comp. And I feel like, again, medyo overwhelming siya to begin with. And then after this, Team Liquid, they're very hungry kasi sila yung hometown team of Game Changers. So imagine yung preparation, yung extra level of preparation that they have going into this. And I feel like Evil Geniuses, as badly as they won this, again, bago lang yung roster na to and they're still trying to figure things out. Part of me wonders if dahil dun sa pagkatalo nila sa EG, if they were just tilted. Like parang hindi na nila recover yung mental nila para sa second match nila, para sa next series. Even though it took them there was like a day or 2 break. Oh, may 1-day break. Malay mo, between that 1-day break, imbis na maayos nila nagkasisihan pa. We don't know what happens, but you have to wonder if that big loss in the way na natalo sila from SMG on their first day, if that played a factor into yung arguably subpar performance nila pagdating sa laban na kahapon versus Team Liquid. Pero to be honest, everyone's expecting for Shopify Rebellion instead of Evil Geniuses. Alam nila na marami pa ring mishaps for Evil Geniuses. And kitang-kita nga natin to sa match yesterday, Team Liquid, which is very different. But I'm happy naman to see na kahit papano, against Team SMG, yung performance ngayon ng Evil Geniuses, sobrang nag-up naman, but still, it's not enough. Map Vito pa lang, kita mo, talo na sila kagad sa Team Liquid. Very smart din yung Team Liquid to actually take down Lori kagad. Yung mga malalakas na members ng EG, wala rin silang palag at all. Sabi nga ni Tito Tarek nga daw, Evil Geniuses, very well known for being evil, not very much known for being geniuses. Oh, the burn. Pero, going here dito sa head-to-head natin, I feel like, in terms of these two players, you could really feel yung deadly duo ni Daiki and Bastarda. Pero on the side naman ng Evil Geniuses, you couldn't feel that kind of mesh that the players had with each other. Parang may serious moments sila. But again, I think that overall, Team Liquid here has been looking a lot more solid than we saw when they're on day 1. I mean, I really like the fact na we finally see Daiki able to perform the way that she can, katulad ng usually nagagawa niya sa region nila. When they first, played yung opening match nila versus G2, may mga moments where you could really see Daiki kind of find their form, but not exactly in the way that you'd expect of a player of her caliber. And she's one of the more, I guess, noteworthy players dito sa Team Liquid. So the fact na may parang she was able to finally lead this team in that charge as a Sova pa naman, as an Ini. Malaking bagay yun for Team Liquid to get, some of their kind of bigger players going.
at saka magkaroon ng confidence from yung opening loss nila versus G2. Ito pa mapansin niyo ba din guys, hinighlight din namin to kahapon sa panel na pagdating sa Game Changers, ang mga malalakas ay mga initiators. Diba, usually nga, duelists, diba? We've seen it sa champions before, puro si Forsaken, puro Jet si versus Jet. puro ganun. Dito, it's always about the initiators, which is yung mga IGLs din nila actually. Sila yung nagkakaroon ng smart plays and they tangle it together with their good duelists. But then, we gotta give it to Power Pixel. I mean, going from the Viper to KO, very different yung styles ng paano siya maglaro per map. But then, mas nakita ko siya on the second map with that KO. It was really creative, but it seems like it's not enough. Talagang ang daming perfect sana na recipes for Evil Geniuses to actually stir things up. But I think sobrang yung timpla na yon naging masyadong maligamgam. Yeah, I think that's true. Pero I think na if we look at the other members then of Team Liquid, I feel like one of these players now we need to highlight is Jujina. Kasi I think that definitely EG was very, very close. They went 10-13 in their second map, I believe. Pero I think Jujina, ilang 4Ks na nakuha niya, like 1v4 4Ks. I think she even closed out the game with another 4K. And I feel like the ability that she has to do that, the fact that she can do that on her own brings so much value to Team Liquid. So I feel like all across the board, this roster is just looking so solid. I mean, if to kind of go back to the same point a while ago, the fact na meron na siyang chance ipakita yung kalakasan niya dito na si Jujina, it was a lot better than what we saw compared to G2 na bot frag siya. And it's nice to see because she was actually one of the players, I think the player with the most that I was looking forward to seeing dito sa Team Liquid pagdating sa Game Changers Championships, because she has been super solid pagdating sa regional na sa BR, and to finally see more of that foundation na buhay na rin, well, it's sight to see, and it's the reason why they won yesterday, I think. Exactly. And I think, another tough series that we had yesterday is yung second matchup natin, which was KRÜ BLAZE versus EDG. And I think I have to say na masaya ako that this was the outcome we saw with EDG. Although, na 2-0 sila by KRÜ BLAZE, KRÜ did beat their record from 2022. They're now, it's not an instant out this time, but I can see that, EDG definitely did give us a few surprises. Like Blue, nag-step up siya, as well as Yusin in that opening match. Pero Micaela on the side of KRÜ BLAZE, she was a superstar yesterday. I love Micaela yesterday. Sobrang, compared sa kanilang performance against PBL, I think this is where Micaela really got comfortable. Siyempre, sabi nga natin, may mga first day jitters tayo. Siyempre, it's been a while since they've been into the LAN. I think it's been a year, diba? So talagang may mga shake-up sa kanila. But on the other side naman sa Edward Gaming, which is si Yusin, masaya na sila sa results actually. Sinabi din ni Coach yesterday on the interview, the fact that they were able to get 5 rounds, diba? Fact na OT pa yung ascent. Akala natin mapupunta pa tayo sa third map, which is going to be bind, na pwedeng manalo pa nga yung Edward Gaming, diba? And ito yung mga values na babaunin nila going into the 2024 circuit. I really like the fact that we're highlighting Yusin dito kasi she really had so many moments na parang mabibigla ka na lang with her Omen plays that she played in that series. Unfortunately, hindi nga umabot ng map number 3, but I really like Micaela on the second map na naka-jet siya as compared to yung Raze niya during map number 1, and we saw nung kinalaban din yung BBL where she only played Raze in that series na parang mas komportable siya sa jet. She's near the bottom in terms of the scoreboard, but she actually has the second most amount of frags. Namamatay lang siya lagi, but you're a jet, that's kind of your job, and they're able to make use of the space na nakukuha ni Micaela on the jet as compared to the Raze. So para sa akin, she looks comfortable on that jet, and that's why we saw the best of her kahapon. Exactly. I think, this is why she definitely deserved that MVP position yesterday. But now moving on to the third match of day number 3, BBL Queens versus Shopify Rebellion. Na this was definitely a very, very interesting match, I have to say. Kasi, honestly, gusto ko lang itanong sa inyo na na-expect nyo ba yung outcome na to, that it would be very Shopify-sided? Kasi we do know that BBL Queens, isa sila sa, definitely the tournament favorites to even win Game Changers. Medyo nalungkot ako eh. Bakit? Kasi ang dami kong expectations sa Bias ka BBL. pala eh. Sorry. Sorry akin. May lahing Pinoy din kasi yung BBL. Joke lang. Ito kasing BBL, going up against KRÜ, ang ganda na kagad ng plays nila. Sobrang, nakita may formula nila, that's what they follow. But then, when you're very structured, you're going up against a team na sobrang all-star. Diba? Parang akala mo, sila, pwedeng natin sabihin Shopify Rebellion, it's like playing in APAC. Ganun yung plays nila yesterday. Nakakagulat na very one-sided pa so far yung mga matches ng Shopify Rebellion. And for BBL to face that hardship, I think it's quite heartbreaking, di ba?
Exactly, and I think that if you take into account yung aggression from Shopify Rebellion, I feel like yung playstyle nila is they do not let anything fall through the cracks. Like every single round, they do not get complacent. Napaka-disciplined nila, and I feel like going with them, it's just like an APAC team. I feel there's a little bit of that APAC aggression that you feel in Shopify, and gusto ko yung energy that they bring to these games. So I feel like definitely one of the very top contenders for the winner for becoming the grand champion of Game Changers. But that's gonna be it sa mga nangyari kahapon. We're gonna be going to our next segment kasi again, it's not the Filipino broadcast without a game segment, and we are bringing back Where Will It Land? So kahapon we had medyo difficult yung anong map to, yung frustration. 1 out of 15 yung score namin with Riku yesterday. So B&B, we're relying on you. Ito yung this is gonna be a lineup game. So we're gonna be showing an agent preparing to do a lineup, and we have to just guess kung anong site siya maglaland. Okay? Ready? Sa Ascent maglaland. Yeah. Pero guys, syempre sa mga viewers natin dyan, you guys can put your answers in the comments below. Pero that being said, tignan natin yung lineup number 1. Lineups. Ooh, Viper. Pearl? Sa Sunset. Or Sunset? Hula ko sa Sunset siya lalanding. Sa Sunset. Oo. Feel ko sa LA to sa Lower Antipolo to maglaland. Sakto sa Quezon City tayo. Ay, sorry, iba pa. I think I know, pero Riri, ikaw muna sumagot. Hindi, ito to panel Teamwork ba to? versus, teamwork to. Panel versus project. okay. Yes. Shout out nga pala kay Curti na gumawa nito at pinapahirapan niya tayo araw-araw. Pero thank you. Ang galing talaga. Pero, saan nga ba to? Either a site ng city or elbow. Yun Pwede. lang. Ito yung parang papunta na ng mismong A-site. A-main. Feel ko sa A-main. Sa A-main around yung... A-main. I think A-main agree ako siya sa A-main. Yeah, definitely. Okay, locked in ba? A-main? Yes. A-main. Sige, tignan natin. Lineup number 1. Sa mid pala, guys. Wait, yung ba? Kung saan siya binato or saan siya ilalanding? Ila-land. Landing. Yun nga. City. City. Nice. At Okay. least A. Yes, Yeah, yes. A. Okay. Yun yung criteria. Basta Mali yung nga yung tamang lineup sa site. tutusin eh. Oo nga Dapat palalim pa rin. Dapat abante pa yung... Yeah. But I think, counted yun 1 point for today. So already beating yesterday's high score. So let's go Wala straight. kayong nakuha, yes. Isa lang. Okay, so tie. Radiant kasi yung kasama namin dito, guys. Yeah, we have the my Si buff. Coach Ana. Yeah. Sinasabi pro nila si player. Rico daw yung may kasalanan. I mean, she did give the answer, but let's find out what lineup number 2 is. Oh, Saan to? Ascent. Mid to. 0 bounce. I think this is one bounce. Kasi may nakaangat yung wings sa bow. Right? Hindi siya ata nakaangat na siya. Nakakulay Well, 1. Nakakulay you're right. Actually, 1 One. bounce. It's either That's full tree charge. or Sa mid lane, Feeling ko mid. hula ko. Diba? mid ata to. Mid lane. Ilan pong bounce to? Okay, one One bounce. Okay, 1 bounce. Feeling Mid. ko either mid to see tiles and Mid or market? Cubby. Possible. Okay. Ano? We'll find out. Mid, Sa akin, mid lane, pero... Mid. Mid, okay. Mid. Let's find out. Lineup number 2. Kapag to, tama tayo. Yeah. Cubby? Sure. Okay. Wow. Pwede na. It's I think, lahat tayo mid, diba? Okay. Mid. Basta yun, mid. Tama. Counted yun. Counted yun, guys. Kasi nasa gitna. Kung marireveal din yung yung nasa fountain banday. Tama ba pag hindi mo nakuha? Basta ako yung mali. Basta Alam ko. yun. Then I counted yung panel score Okay. overall. So 2 out of 5. Let's find out lineup at number 3. Mas madali pa to kaysa guess the map. Promise. Sunset ulit. Sunset. Sunset. That's sa harap ng B main yan. Yeah. City ng B. Feeling ko medyo Attacking front to eh, facing diba? to. Medyo sa front side ata siya na landing. Alam ko na. Yung para dun sa may pillar, sa left side ng pillar para harangan yung basically left side ng pillar sa B main. Alright, so sabi ng prod, okay. this is gonna be a jump throw. Jump throw. Feeling ko Hula might go lang. farther. Okay. So, parang yung, Basta sa may yung side sagot mismo. ni Ray Ray. Okay. Basta B, guys. B pala. Alright, Alright. unify the B answer. Let's see. Lineup number 4.
Where it go? Oh, Yun! yay! Yan, left side ng Yay! pillar. Usually Wow! chalk point ano, diba kapag may naka-box Yeah. and everything, mamamatay ka kagad when you plant it for default. Galing ang specific ng sagot ni BNB. Grabe. Wow! No, we Thank are you. winning, guys. We are winning. Kasi masyado madali kung B, A. Oh, true. Sunset. Pero before, actually, you know, I think Prod was doing this thing where they would make it extra hard. Like, it's angled at B, pero nag-bounce siya to nag-bounce sa A. A. Trust issues. So, let's see. You know, we have 4 out of 5. Let's see if we can get perfect score. Lineup number 5. Oh, no bounce. No bounce. No bounce. Pero baka full charge to. Sa A lobby. Yeah. A lobby pang... A lobby to C mid. No bounce. No, you throw it in. I think it goes to just straight up A lobby, so you can ult it with a Hunter's Fury. Oh, yeah. Okay. No bounce. Kung No no bounce. bounce. Feeling ko lobby. yung pinaka Rafters. gelato. Yeah, I think A lobby to see rafters also. Possible sa pinakadulo. But you should... All right. I A think on the lobby. wall. I think- Lobby. Okay, A A lobby. Let's see. Grand finals na, guys. Lineup number 5. A lobby on the wall. Let's go. Feel ko sa may A site Dun, lang mismo. Dun, dun. Oh no! Oh, yeah. Wow. Okay, still lobby. We got And five yeah, 5 out of 5. Yay! Good job. Thank you, Yo. BNB, for your very specific answers. Ikaw pala yung problema, Riku eh. But I mean, you know, 1 point still very, very good. We love you, Riku. Kahit, you know, good luck sa Las Vegas then. But again, if you guys like that game segment, make sure to stay tuned sa mga streaming channels namin. We are live on Twitch at Valorant_PH and Valorant Esports PH on Facebook and YouTube, as well as our social medias on X and IG at Val Esports PH, Facebook and TikTok at Valorant Esports PH. So that's gonna be it for now, guys. We're gonna be going to a very, very short break. Pero pagbalik namin, we're gonna be breaking down our first elimination match of the day, KRÜ versus Team SMG. Quando eu vi você naquele style, eu falei, meu Deus, mas que gatão. Chegando você me deu aquele mole, vai cair na minha rede então. Nosso clima tá gostoso pra carara, me agarra assim que isso tá tão bom. Cheguei em mim, eu tô soltinha te querendo, pode vir e tira o meu batom, batom, batom. Vou montar no seu fone. Espera, você tá no seu fone. Espera, vou montar no seu fone. Espera. Vou montar no seu fone. Welcome back, ladies and gentlemen, to Valorant Game Changers Championship. At ngayon, let's get into our first elimination match of the day, KRÜ BLAZE versus Team SMG. Dito muna tayo sa Team SMG, you know, our representatives from the Philippines and Singapore. We saw na this week, this was the time they experienced their first loss this year. Pero, do not forget, muntik na 2-0 nila ang G2. It was very, very close. It was just that I think yung split or that split map that made it a bit hard and tipped the scales. Pero ang tanong ngayon is paano sila mag-bounce back? I think kayang-kaya nila mag-bounce back. SMG, now,
what is interesting about yung sitwasyon nila ngayon is the first time they as a team have lost a series. Which means this is the first time ma-experience sila yung pagbabounce back ng ganito as a team. They've done it before in other teams, but this roster first time nila. So it still is up in the air kung paano sila necessarily mag-adjust, paano yung chemistry nila kung natatalo na, di ba? Siyempre, pag nanalo, masaya lahat, good chemistry. Pero pag natatalo, that's when really lumalabas yung mga ibang personalities, and it's gonna be a big test. I do think they have a good chance of winning against KRÜ, considering KRÜ nahirapan against EDG, a team na hindi pa nga, to be fair, yung full roster nila, so Pedro Partida, and still that last map went into overtime na sobrang dikit nga. So I think SMG have a really good chance, but this is a test unlike any other that they've experienced. Ito pa, based on the interviews, we've seen it on all over Twitter, parang SMG is just looking forward to their match. They're very confident that they can defeat itong KRÜ. Excited na excited sila actually. And you will really see na itong Team SMG, despite their big loss against G2, seems like wala namang nagbago at all. They were still very positive. You've seen after the game, nakangiti pa sila. Hanggang ngayon, they were so prepared. So, for Team SMG, I think it will just be the same playstyle. Follow pa rin nila yun at magiging workable sa kanila. Exactly. I think definitely they're looking for that challenge here in Game Changers, the learning experience as well. Pero dito naman tayo sa KRÜ, because I think kahapon medyo nag-struggle sila in their match against EDG. But I think that this series allowed them to find their footing, at nakita natin yung power duo of Micaela, Connier, and Shies as well, who, you know, yung performance nila definitely a lot better from day one. But I think Connier, she's one of the unsung heroes definitely of KRÜ BLAZE. Oh, definitely. Especially yung fact na nasa Omen pa siya, di ba? You have that Omen be very active. Nangyayari, being Micaela, it just gives you that more confidence that they need. And I think confidence is yung pinaka-importanting aspekto ng pagkanalo nila kahapon. The fact that natalo sila versus BBL ng 0-2, nakakasira ng ano yun eh. Nakakasira ng momentum at confidence sa sarili mo. Lower bracket sila agad. But to beat, you know, EDG, even though, sige, medyo dikit yung second map and arguably dapat hindi dikit yung series na yun at the end of the day, it's still a very good win, the fact na panalo nila yun. And I think, you know, we see sometimes that teams medyo nagsistruggle sa simula ng tournament, pero magda-lower bracket run to get far. Teams like Optic have done that in the past, sa mga Masters, ganun. So, this could be kind of a bounce-back moment dito para sa KRÜ. And ngayon naman din, dadagdagan natin itong head-to-head natin. Like, we have here Shirazi versus Connier. Si Connier kasi we've only seen maps na nag-omen siya. Pero si Shirazi, ang laki ng scope niya of knowledge pagdating sa other controllers as well. We've seen her play Astra, we've seen her play Perfect Viper against G2, diba? So, ang daming capabilities that Shirazi has. And si Connier, syempre, kailangan niya patunayan if she can also play other controller agents kapag nakita na natin yung agents, rather yung map selection. But looking at the stats, I think we've discussed this right behind the scenes, Black and Blue, na for Team SMG, perfect yung kanilang win streak. Pagdating sa lahat ng map, sobrang flawless yung execution sila parang. Mahirap asahan yung mga map stats na to pagdating sa SMG kasi wala sila masyadong talo eh. So hindi mo masasabing, ito yung weak map nila. Pero there's definitely for sure a strong map there, being that Ascent 12-0. Kaya nga lahat ng kalaban na permaban yun. So I'm gonna expect here today that even though medyo okay yung KRÜ sa Ascent, they're gonna take that out 100%. Definitely. Pero I think, you know, we're at that point now where we need to predict who is going to be winning this match and who is going to be going home, of course. Pero feeling ko, alam ko na yung sagot nyo. Pero para i-manifest natin yung whoever wins today, you know, speak it into existence. Who do you think is going to win today? Hindi yung KRÜ, syempre. Hindi joke. Wow! Hindi joke. Of course, SMG tayo dito lahat. Iniiwasan ko lang din yung pagkamalas, katong, hindi to kahoy, pero kakatok pa din ako. Pero yeah, I mean, SMG, how can we not support them? And I do think that this is their tournament to possibly upset yung bigger teams. Oh, nakakabahan ako. Lahat ng predict ko kahapon natalo eh. Mag-KRÜ ka na lang. Pwede mo palitan? KRÜ na lang ako. I'm gonna go with Team SMG. Of course, syempre mga ano natin, kababayan. Naku, Ray, pag nare-rakers mo na naman to, pati ba naman dito? Huwag niyo ako i-cancel, guys, pag ano. Hindi siya counted whenever Pinoy team siya. Only for other teams, but never this one. So, SMG, I think na I'm gonna complete the full lineup of SMG here. Trifecta of the panel of R and B.
We need to fix. Kala ko R&D? last night I was thinking BRB kaso it's RBR. Ah. Diba? So it's a little wonky. We'll figure out yung panel name natin mamaya. Pero again, we are just about to get ready to jump into this elimination match. 6 teams remain in the competition today. At pagkatapos ng araw na ito, we will be down to our final 4. So it's very, very exciting to think about. But, you know, day 4 is just about to start. So let's go head on to a break and we'll be back very, very soon.
the biggest takeaway is to just be calm even when you're losing and just trust all of your teammates and everything will be fine. Yo creo que las palabras que definen a mi equipo es la resiliencia y la voluntad de cada uno. No voy a dejar que KRÜ caiga porque yo voy a estar ahí para apoyar a mi equipo. We really are like a family because we do everything together. KRÜ, I hope you guys play your best so that you give us a good match. Porque sé de lo que está hecho mi equipo, sé que tiene mucho más para demostrar y cada una quiere luchar por eso. SMG, good luck. We had so many struggles. This whole year was pretty hard for me. My team, they always supported me, never let me go down. This is another challenge for us. Eu tô muito confiante, tô muito feliz. Eu acho que a gente tá conseguindo mostrar pouco a pouco pro que a gente realmente veio. I think all we need to do is play our own game and play together because we couldn't play as a team against Shopify. Eu não acho que a gente tem dificuldade contra o time do EMEA ou da Europa. Elas têm muita mira, mas a gente tem mais. I'm confident to take on Team Liquid. I think we're better and it's gonna be easier. BBL, eu espero que vocês deem o melhor de vocês, porque a gente vai dar o nosso. I think that our team is much more prepared. Honestly, I don't think this is even 100% of our power. I am afraid for who Shopify played next. If you look at all the predictions, we are the underdogs once again. It feels like we're gonna repeat last year. My team, bar for bar, every player just owns everybody, and so it's kind of hard to beat that. Don't be cocky this time. We're not gonna let you mess with us. Okay, so we're starting map selection process for SMG versus KRÜ. This is a match for round 2 lower bracket. SMG has a higher seed, so starts choosing if wants to be Team A or Team B. I will pick Team A. Team A, okay, so KRÜ, Team B, SMG, Team A. SMG starts banning a map. We will ban Breeze. Breeze banned, a ban for KRÜ. Ban Haven. Haven. First map pick for SMG. I will pick Lotus. Lotus, side on Lotus for KRÜ. Attack. Attack. Map pick for KRÜ. Pick Bind. Bind, side on Bind for SMG. Defense. Defense, second sets of bans starts with SMG bans one map, Ascent, Sunset or Split. Ban Sunset. Sunset, okay. Last ban for KRÜ, we have Ascent or Split. Ban Ascent or Split. Ban Split. Ban Split, okay, so we have Ascent as decider, side on Ascent for SMG. Defense. Ascent, defense. That's it. Good luck, have fun. Thank you. Good luck. Thank you. Welcome back to day number 4 of the Game Changers Championship 2023 at magsisimula na ang do or die match of KRÜ and Team SMG. Grabe, I think, the vibes are back. The vibes are back on stage. Really nice to see Team SMG in high spirits. Ito na, guys! Pinoy! Pinoy lang malakas. Pero pag pinag-usapan natin yung map dito, BNB, talagang alam mo sinabi na natin to, alam nila kung anong kahinaan, ano din saan nun malakas. But to think of itong SMG, they lost to G2, one-sided pa nga yung Haven, but still itong KRÜ, they banned Haven. Medyo, I'm curious nga kung ba't ito yung kinakatakutan nila considering Haven nila has been 4-0 very recently. They've been perfect on Haven. Tapos yung following up ban nila
they had a choice actually to pick Muna dito kasi diba pinili ng Team SMG yung Lotus. They could have picked a split, but no, they went with Bind, a map na nanalo din ang SMG kalaban ang G2 kahapon here on Bind. So why that choice considering mataas din naman stats na sa split? And then you go to the final bans here dito ng ating map Vito, where they could have a chance for split or Ascent, and they keep in Ascent. Now, in fairness, Ascent is also a very high statistic map, win rate sa KRÜ. Pero ano naman yung high win rate sa perfect ng SMG 12-0. So it makes you wonder, anong niluluto nga nila dito? But ito yung mga piniling mapa nila. If anything, you could say, even though maganda ang stats nga ng KRÜ dito, mas maganda pa rin sa SMG. So it has to be confidence-based decisions dito. Exactly, and I think na the fact that they left that Ascent map open, sabi mo nga, the 12-0 ang stats for Team SMG. And ito pa, Ascent is the map that Team SMG has experimented 9 different comps. This is the map that they meme that this is where Team SMG plays comp roulette. So if KRÜ picks this map, imagine how much studying they're gonna have to do. It's very, very unpredictable for what Team SMG might be bringing out. So mahirap again, paghandaan yun. Exactly. So again, for KRÜ to be bringing this out, I have to just question. Maybe they're feeling extra confident and prepared to go into this match today. How prepared are they sa map kung saan press W yung Team SMG, di ba? At parang, di ba sabi mo nga maraming comps? And eto pa, every time that Team SMG plays, it's always a surprise for us. Di ba? Malay nyo ngayon na naman, may bago na naman silang up their sleeves. Nung first day nga. Oh, di ba? Ngayon, baka lahat duelist, but it's still a number one question here. How prepared Team SMG? Uuwi na ba sila? Or talagang the craving papuntang finals ay nandyan pa rin? Look at them, sobrang happy lang. Kami, you giving us a thumbs up. big thumbs up, double thumbs up. I got this. Si NR sabi niya, win dito. W. Oh. Hindi kaya kasi WW Gaming daw kasi. Honestly, yun. Gusto ko i-open up yung topic of SMG's aggression kasi, they have this coordinated aggression, and I think yun yung factor that make them really stand out from the rest of the teams here in Game Changers. And halos kapalaran to ang kalaban, for KRÜ to be going up against a team like Team SMG, it almost feels like it's fate kasi KRÜ seem to be struggling against these teams that have these sudden bursts of aggression. We saw it yesterday sa match nila with EDG. Whenever Blue would just walk in straight, those times that she got those 4Ks, it was because they didn't expect like, wow, she just literally walked in there and gunned us down. SMG para siyang EDG na medyo, actually not even medyo, definitely mas malakas, definitely mas refined, and I think match, style up wise dito, style matchup wise, magiging malaking problema to para sa KRÜ. I do think they have what it takes para i-defy ito, pero let's see anong nilalabas ng Team SMG nung huling dating beses Lotus for duelist ngayon. Parang medyo mas traditional naman ang dinating. It's gonna be like that Fade versus Sky. Kapag nakita niyo yung comp na to, ang daming teams like DRX, ito yung pinipili, diba? With that Fade, yan yung pinipili nila. But for Team SMG, sabi nga natin, kahit anong laruin nila, kahit sinong agent yung piliin nila, mas complicated talaga actually basahin. But here, syempre yun pa rin yung performance, diba? Coming from KRÜ, ito pa rin yung pinipili nila. Exactly. Well, oras na para sa Lotus. And to open up game number 1, there's no better caster duo than the Mods to open up this one. Mga kababayan, eto na! Handang-handa na kasi si Alexi nakauwi na! Nakauwi na? Oh! Ang bilis kanina nandun lang si Alexi sa stage. Ngayon, wala! Nandito na siya. Diyos ko! At kamustahin natin. Sige. Alexi, kamusta ka naman? I'm fine, guys. Thank you so much. At good luck sa amin. Talaga grabe naman si Alexi. Ito, mamaya, magugulat kayo kasi si Alexi kikindat na. Pag kumindat yan, matakot ka talaga. Oo, nakakatakot talaga. Ayan na! Alexi! Ilaspasan na tayo ng SMG jersey. Maglaro ka na. Maglaro ka na. Ito na, ibabalik na namin si Alexi. Sasamahan niya mamaya yung panel. Pero ito, round number 1, ladies and gents. Hoy! Ubus agad! Ubus na ba? Ano ba naman yan? Diyos ko! Men, kakasimula pa lang! Ubus na! Ubus na! Pinaupo pa lang natin si Alexi doon. Ubus na agad? Grabe naman si Alexi. Diyos ko, kaka-interview lang. Tapos na agad yung laban. KRÜ, umuwi na kayo! Neri, sumisilip. Alexi nakapatay. Ito, si Romy. Sa kanan. Wala na naman. Yung isa, nakagat. Wala. Holy kabalpo! Nice one. Ang tawag doon ay donasyon. Donasyon. Diba? Kailangan nila ng magkano ba pag nakapatay ka? 200 pesos. 200 pesos din yun. Pambili lang din ng... Pambili din yun ng pistol. Tsaka ng Red Bull. Gives you wings. Sim.
Eto na, guys. Tapos na. Isang araw na naman. Map number 2 na. Nalalaban. Alam mo ba, Ang Bessie? SMG. Hindi pa. Fun fact. Alam mo ba ang SMG naglaro dito sa Lotus? Panalo sila. Nung last time, may Sky yun. Ay! Di ba? Sa A. Let's go, di ba? Tapos na, map 2 namin. Nakita ko na pala to. Ibig sabihin, yun lang yun. Pero ito na, round number 2 para sa side ng SMG. Aggressiveness towards Silong. Mukhang it works out in their favor. Mapapa-atras na lang din si Kunir dito mula sa crew. Ito na, pero papakita na ata sila Alexis Spray and Pray, makakisama pa siya. Pero grabe naman talaga, yung Roomba, umisa na. Pero onto themselves, 5 versus 2. Si Shize at saka si Kunir na lang talaga natitira. Pero ano magagawa nila kung 5 pa ang kalaban nila? Kunir, makakapag-plant sila ng spike dito. And right now for crew, post-plant situation mula dito sa dalawang miyembro. Na pistol pa rin yung hawak. Yung isa classic, yung isa sheriff. Pero mukhang si Alexi, tutuloy-tuloy ata mag-defuse. Hindi tumama yung paranoia. Kunir, kapag lumabas ka, akin ka! Hindi nga lumabas eh. Hindi na kailangan. Takot! 4 na kills para kay Shirazi. Grabe naman. Mesa, si ano yung nagde-defuse? Wala siyang inisip na iba. Wala. Focus sa goal. Iwan kahit. Pamilya mo pa. Amsim. Pero nagmamahalan sila kasi sa SMG at saka Pilipinas at saka sa buong APAC, isang pamilya. Ay, good morning guys Ay, oo. Anong oras na ba? It's time. It's time. Pero basic ko napapansin ko yung boses natin medyo maayos pa. Kumakambak pa. Kumakambak pa, di ba? Kumakambak pa. Hindi mawawala ang boses na to hanggang mag-champion ng SMG. 11 years, kahit magkas kami ng 11 years, Hindi mawawala to. Wala talaga. Yung mga shawarma, kinakabahan. Diba? Buy one, take one pa rin talaga si Neri. Nakaisa na si Romy. Hay nako, si Tito Romy, wala nang nagawa. Atras na lang talaga. 4v5 pa rin naman to. SMG. Naka-bonus round sila rito. Kohaibi, siya lang ang naka-sheriff. For this time around, sisimula nila with a Trailblazer. Alarm bot ready to take on the action. Walang makasunod na ibang players. Pero this is a site given away by SMG para sa kanilang play for retake. Pag lumabas to. Mikaela, promise, may kalalagyan ka. Masyado kang makulit. Ayan na nga yung isa. Ang kulit-kulit nyo na pagsabihan na nga namin kayo na wag na kayo lumaban. Umuwi na kayo. Shirazi, bilang 4K. Sige, patayin na nga, pinagpaparil pa. 3-0 already! Sabi naman namin sa inyo, next map na! Oo, ewan ko ba kung bakit natin nilalaro ang Lotus eh. Oo! Sino ba pumili? Siyempre, SMG! SMG, di ba malakas tayo dyan? Alam nilang malakas tayo dyan! Ewan ko ba? Si Shirazi, wala siyang ginawa. Nagpanggap lang siyang patero. Tapos lumabas lahat. Sabi nila, kunin at tanggapin ang alay na ito. At kinuha, tinanggap nga nila talaga. Diyos ko, alam mo kung sila pupunta sunod? Saan? Amen! Sabi na, ayoko na sa Seamen. Amen! 3 rounds na tayong nagsisilong. Ubus tayong lahat. Wala eh! Ano ba naman? Napakadali ng laban. Ito na ba yung number 1 ng LATAM? Ay! Ito na. Nagkakasabugan na. nagtipi sa taas. Nag-put Cameo! Diyos ko, 2 versus everyone! Ano? Cameo with a triple kill! Tamang push na mula sa SMG onto the left. It's gonna be Kalita, makakaisa, pero yun na yun. Alexi to finish things off and Cams for 4K! 5 minuto pa lang, 4-0 na! Bes, mas matagal pa tayong kumain! Diyos ko, ano ba naman yan? Mas matagal pa, nag-panel kaysa sa laro nila! Ay, nako! Ay! Kumbaga, sulit ang screen time ni Narebi. Napakadali na naman ang laban! Walang ka-problema! Yan na ba yun? Si Cameo, nakatatlo. Sino magcha-champion? Cameo! O, diba? Ganun lang yun, guys. Hi, what's up mga kalobo? Oo, what's up mga kalobo? Ito na, mga lobo. It's time. Ito na, wala silang ginawa kundi sabihan ng isa't isa ng lobo. Pero tignan natin kung sino talaga ang unang puputok sa kanila. Enery, dire-diretso na. Yung mga kalaban nila, kinakabahan sila. Ayaw kasi na nila, syempre, ito yung oras na kalaban nila yung SMG. Balita ko, malakas to eh. Balita ko din, malakas nga to. Pero mukhang yung smoke inaantay lang din ng crew. Play for picks and playing for angles ang gustong nilang gawin dito. On towards B.
And may alarm bot lang na nakaset dyan. While the rest, nakastack na rin. Triple stack pagdating sa may silong. Diyos ko, kahit saan kayo pumunta, wala naman talaga magagawa kung ako sa inyo. Ay, best, after 1 round, pwede na sila mag-FF. Oo, actually, pwede na, no? Ganun kabilis. Ganun kabilis 5 yun. rounds, pwede na. Enter, tapos /FF. Yun na lang yun, may tas F1. Para talagang i-accept natin. Cambio, Henry, nakadalawa na. Tatlo na naman, natatitira sa kanila. Mikaela, sumisilip. Hoy! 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 Sabog ka na naman, Mikaela! Baka kumatok ang pideya. Easy ka lang, Henry. Nag-aabang. Sige, flash nyo. Sige, flash mo. Sige, flash mo. Ay! Hindi tumama! Ay, naku, Romy! Nasa harapan mo na kayong kalaban, nag-whiff ka ba? Pero syempre, napakabait ng mga Pinoy, pinapatay na para sa kanya. Hospitable it is. Dalawang stock pagdating sa may B-main. Double swing successful mula sa crew. Seekers, meron silang gagamitin dito. Pero si KRÜ, mukhang mainit siya kanina pa. Yung spike. Yung oras! 13 seconds. Yung oras! Itakbo mo na, KRÜ. Yung oras. Wala kang oras, kaibigan. Nasaan? Nice kill! Tumakbo ka na! Ano yun? 5 seconds. It bullets! Nice! 5 kamote! Ay, Diyos ko! Isipin mo, from LATAM, lumipad kayo sa bansa na to, pero wala kayong panalo! Umuwi na kayo! Yun na ba yun? Ay, Meg! Diyos ko! Alam mo, pwede ka maging showcaster, ah. Talaga ba? Literal? Kaya mong gawin mo professionally. 5 kamote! Ang kamote, tinatanim! Pero yung ginawa nyo... Mukhang inani nila eh. Inani nila! Ito ang bunga! Oo, ewan ko ba? 0! Tignan mo sila, coach. Sila, chill na lang sila, di ba? Di ba? Wala na naman silang gagawin. Hindi lang, tamang apir-apir lang. Ako! Time up? Oo, easiest money of their life. Wala silang problema, magsasalita pa sila. Hindi. Ito na naman, best, narinig ko naman tugtugan. Sound trip muna tayo. Pag ginamamad na, pagnising sa umaga, na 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 na. Ha ha ha! Oh, here we go. 1 + 1 = 2. 2 + 2 = 4. 4 + 4 = 8. Ang ganito lang. Oo, ang ganito lang kasi yung time out nila. Oo, di ba? Hindi tinatapos yung 8-8. Ay, nako. Hindi mangyayari yun kasi alam mo yung score? 8-0. Sim. Kahit hindi pa umaabot no? Inunahan mo na, kumbaga. Replay na lang kasi to. Oo. KRÜ at si Shirazi, available na yung kanilang mga ultimation. Grabe, Bese, no? Sa sobrang tindi na lakas ng mga Pinoy tsaka ng APAC, yung BGM nila dyan, bayani at bayani. Pinalitan na. Ibang klase. Sila na lang nag-adjust. Ito na, panibagong round na naman, Bessie. Di ba nanalo tayo dyan? Sim. Panibagong round yan eh. New round, ibig sabihin. Sabi ni Japips, wala daw kasamang sayaw yan. Halika rito. Sumama ka. Ikaw na yung sumayaw, si Japips. Si request ng request, walang ginawa kung di mag-request. Ay, naku, halika rito. Isa kang requester. Lagay mo sa tissues, ipita mo ng 50. Ganon. Gawin mo ng 100 kasi kami ay 2. Tama. Okay, parehas na Viper Spit. Available. Parang nakainom lang to ng damods. Siyempre ng Red Bull! Si Kuhaibi mawawala kasi ang bait niya. Ano yan? Give chance to others. Ang tawag dyan. Ito na. Okay na yan. Sa smoke off lang nila, sabay atras. And syempre, para kay Ineri, grabe, ang lakas ng heal nila, hawak niya ang A-main. Kasama niya dito si Alexi. And this might be an A-take. Actually, the timing by Patience na yan. Nakita niya na. Sige, ilapag mo! Happy New Year! Happy birthday! Happy New Year! Happy New Year, everyone! Happy New Year! Nagkakasabugan na yung pideya, kumakatok na. 4v1. Shies! Ikaw na lang ang natitira. Bes, Siso. Kita mo yung pain shell ta sis? Siyempre, pag sinis ka kalahati buhay mo, wala kang armor. Siyempre, babato ni... Yung pain shell. Yung pain shell nandyan, di ba? Napakan ko na lang. Nga. So, siyempre, yun ang combo. Matindi ang combo, yung combo na to, basic VALORANT 101 to, men. Pero ubus sila. Kumbaga, itong LATAM, mukhang #1 ata sila sa Latin America, Spike Rush eh. Spike Rush ata laruan nila dun eh. Iba ata yung VALORANT nila dun. Kasi nilalaro ni na Alexi dito, VALORANT 2 na. Ito na. Wala, tapos ko na yung VALORANT din eh.
super radiant na yung rank namin dun eh. Neri, wala siyang pakialam sa smoke. Wala Kahit siyang pakialam, mag-decay men. siya, basta makapwesto siya ng maaga at mabilis. Hindi ata ina-expect to ni Romy, pero nakaabang siya. Up, Hoy! down, oh. Wala. Yung gitna, yung binaril niya. Oh, yung gitna. Diyos ko, Oo. yung walang tao, yun pa yung binaril niya. Tindi. Matindi kang bata ka. Viper's Pit, nilabas na rin towards C. May alarm bot pa yan, Bessie. Ewan ko na lang kung gugustuhin nila. Kung baga kapag pumasok sila ng C, parang binigay na lang talaga nila. Ito, Bessie, naturuan na nga natin kanina. Pwede na kayo mag-FF, guys. Oh, Come on. escape. Ano Oo. ulit yun? Hindi escape, Bes, ha? Enter, Enter. forward slash, FF. Ah, ganun lang pala kadali. Tapos accept yun eh. Oo, yes. kailangan 5 kayo eh. Oo, Mag-accept. tama. Do you want to forfeit? Yes. Hoy, naku po. May Viper Spit na nga dyan, pumapasok pa kayo. Ang kulit-kulit nyo. Aatras na sila dito, na force out sila. Nabuksan yung rotating doors. Nag-smoke sila sa loob ng Viper's Pit na yan. Isa na lang ang natitira at si Shies yun. Nice. Harap, likod, kaliwa, kanan. May kalaban. Eh, ito na ba yung number 1 ng LATAM? Hindi naman sila ramdam. Ay, Bes, nako. wala. Ay, nako. At ang sabi nila, Ano sabi nila, Bes? itong mapa na to, Oh, attacker-sided daw, di ba? attacker-sided? Sabi nila ang Lotus attacker-sided daw. Kwento nila yan eh. Oo. Kwento ng buong mundo yun eh. Oh, pero ito, sa istorya ng VCT, mga tropa, talagang malakas ang depending dyan. Omsi. Nung naglaro ang SMG dito sa Lotus, pangalawang Timeout na. Isipin mo, Bes, ha? Ubus na yung timeout Ubus nila. na yung timeout nila. Ano pa lang, first half pa lang. Oh, Diyos ko, 7 rounds, ubus na yung timeout nyo? Kailangan nila to, Bes. Pagbigyan mo na dahil medyo stressful para sa kanila to. Oo, tinan mo. Si Kuhay, pinakangiti lang. Oh, Oh, di ba? walang problema. Besi, no sweat. No sweat. Hindi sila pinagpapawisan. Malamig ba dyan? Grabe naman yung laruan nila, men. Mara firing range lang. Warm up. Grabe yung warm-up nila para bukas. Oo, para bukas. Alam mo ba kung sino makakalaban nila bukas? Sino? Check natin yan. Oo, marami nang nag-aabang sa kanila. Oo, balita ko, mainit na yung laban nila bukas. Pero eto na mga tropa, nasabi na nga namin sa inyo, yung score, parang bayani lang, 8-0. Kamote. Oo, pero after this round. After this round. Diba? Syempre, marunong kaming Oo. predict. Diba? Predictiones. Predictiones. You came from the future. I came from the future and the future is bright. Nostradamus is shaking, best. Oo, ang kinabahan siya. Oo, wala. Meron nang kukuha ng trono ko. Ang sarap mag-suporta, no? Oo, ang sarap maging fan. Oo, wala nang haters eh. Pati sila na-convert na. Tama lang. Oo, APAC against the world. Alam mo ang tawag dyan? Ano? The mods effect. Yan, the mods effect. The mods effect. Oh, Yung lahat. Etong watch party na to, ginawa to para suportahan ang region natin. Oo. At kung may hater dito, ibig sabihin hindi sila nakakaintindi ng English. Oo. Exactly, di ba? May English broadcasting kasi. Kawawa naman kayo, pero yun ang nakalita si Misilip na yung Trailblazer naisip yung isa, pero may lockdown pa. Kahit ilabas mo yung tangke sa mall, wala kang magagawa. Nightfall, available na showstopper ang initiation nila, pero may makikita ba sila? Pagkalapag ng lockdown na yon, mukhang isa ang mahuhuli nila. That's gonna be that Kohabi going down, pero si Kamiyuma quickly traded off din naman. Showstopper, meron tayo niyan. Bessie, naku po, ito na. Wala silang naririnig. Akin ka! Papatayin kita! Hindi ka mahal ng jowa mo. Ito na, papasok na ang SMG para kunin kayo. 3v2. And para sa crew, Conir, wala siyang marinig dito. And that's gonna be that quick trade mula na naman kay Eneri. 2v1 scenario. Alexei low on HP, pero napakadami nilang space mag-defuse. Wala, tagong-tago. Nangyari na to kahapon at yun na nga, Bessie. Ang dami nilang binato, nag-lockdown, Viper Spit na nga sila. Wala. Kinabahan ng Happy Day, kakaganon nila eh. Oo. At syempre, gaya ng prediction ng casters, 8 kamote. 8 diba? kamote na ang score natin. Matik, magka-timeout sana sila. Wala na. Inubos na nila eh. Ubus Alam mo, na yung timeout. sa sobrang bahit ng SMG, sila ang magta-timeout para Next sa time. kalaban nila. Sige, pahinga muna. Hinga muna kayo. Kailangan nila yun Kailangan nyo yan. Grabe naman yung Spy Crush Warriors. Pero maganda to ha, dahil umpisa pa lang.
Kumbaga para sa SMG, makikita mo na they're more than prepared to really take on each and every battle na meron dito ngayon. Bessie, meron akong na-feel eh. Anong na-feel mo? 9 tomak tayo ngayon. Ay, parang nararamdaman ko din yan. Ay, nako, isipin mo, pumunta ka dito, 13-0 yung score mo. Uy, yan ang maganda. Yun ang maganda, Yan ang di ba? maganda. Ay. Tingnan natin kung ganun nga ba ang magiging senaryo. Shirazi holding down the fort pagdating sa silong. At kita mo naman yung difference agad doon sa playstyle kanina. Yung lalim ng hawak-hawak ng SMG dito. They move further back. Oo. Pero yun nga, Mikaela, mapasok na. Si Shirazi nagbabantay para sa kanila. Mikaela tama, jiggle kick lang. Nice kill! Pero at least, si Kuhaibi nandyan siya. 4v2, mga tropa. Si Kuhaibi may lockdown pa. Mikaela nasa loob. Si Shice, alam na ako, nasa ba yung kalaban nila. Mikaela, 1v4 pa ka. Na-detect pa siya ng turret. Naku, ipit na siya dito. 6 bullets. 6 bullets. Nag-iisip siya, magre-reload ba ako? Ay, nakapatay ng isa, pero 3 pa ang kalaban niya. Yung isa may ulti pa, yung Honto walang nakita. Pero eto na, nakakita ka ba ng Mikaela na corner. At yun na nga yung gagawin nila. Hawak niya yung spike, Bessie. Hindi niya pa rin nasa-shutdown yung turret dito. 30 seconds remaining. Magro-rotate ka ba? Uy! O mag-e-F-F na? Kung ako sa'yo, mag-Alt F4 ka na. At yun na nga, 3 na nakatapat mo. Walang malakas sa 3. At tulad ng sinabi namin, 9 kamote. Umiscore naman kayo kahit isa lang. Grabe tong game number 1. Isa lang ha, isa lang guys. Wala eh. Partida, si Alexi nandito pa. Oo, nandito pa sa studio kanina yan. Ay, nako. Ang ganda ng trade-off dito ni Kuhaibi. Lalo na nawala yung control nila pagdating sa bend after Shirazi was pinned down. It was just the perfect timing for them. Ito, Bessie meron ako nabasa, mayayabang daw tayo. Ay! O talaga? 9-0, di ka magyayabang? Hindi ka magyayabang sa sarili mong region? Ay, naku, ito, yung ginagawa niya, well, yung seize, pain shell, basic yan eh. Basic. Kahit bronze, ginagawa yan eh. Pero ba't sila namamatay? Di ba? Yan yung problema. Ngayon nga, inaabangan na lang nila eh. Sige, antayin natin. Magsiseize pain shells yan. Eneri. Medyo nag-push ata siya ng konti. Apat yung nag-aabang sa kanya dito, Bes. Wala, confidence level eh. Pag nag-boombot yan, maririnig niya lahat ng baril nila. Magiging rifle yung sheriff nila. Nakita ko yung Trailblazer. Alam na naman napakaraming tao dyan, pero wala siyang idea kung ilan ba talaga yung parang lumabas na. Pero mag-push ata sila. Si Tony Prowler nilabas na. Nice wall. Pero makikita ba, Eneri, nag-push pero buti na lang talaga. Ginagamit na nila yung mga utilities. Nakaligtas Muntik na! Buhay pa! How? Oh my God! The ice cold! Paano nangyari yun? Nakabangay! Ibang klase. Siyempre, ililigtas ni Alexi yan. Baka the combination is too strong, kumbaga. At saka eco round din naman to ng crew eh. So wala silang barrel to really spray down. Nakasurvive pa ng isa dito, si Eneri. Pero si Kunir, mamba out na siya. Sandwich na siya, nagmamba out na siya, lumipat siya sa B. Para naman siyempre magbago yung istorya nila. In-ultimation niya yun. Sa eco nila to. Pero yun na nga, okay sila sandwich nila. May tao sa may A-main, may tao sa likod, at yung iba manggagaling sa Gedli. Pero tignan natin kung paano yung gagawin nila. Kasi lahat naman sila, nakapistol lang ang gamit nila. Tatlo. Pag ito, nagamitan ng utility, naku po, wala yung smoke surprise sa inyo. May nasa kanan pa, hindi nga lang nila na-check. Kaso nga lang, that's gonna be Shirazi. Nandito naman sila. Ito, ang ultimate mula kay Mikaela. Pero nga lang, that's gonna be KRÜ trying to make something happen. And SMG, sila pa rin ang magwawagi. Anong score? Jeez! Kamote! Umiscore naman kayo! Kahit isa lang. Uy, si Lori! Uy, si Lori! Pinoy din yan! Pinoy pride! Galing siyang EG. At hawak niya na ang SMG. Tinalo natin yung EG! Oo, tinalo natin yung EG. GG sa kanila. Basic! Akala kasi nung crew! Spike crash laban nila. Nagulat sila. Ba't competitive yung game mode nila? Ba't wala yung yung golden gun? Oo, Di ba bakit yun? hindi tayo makapulot ng ultimate agad? Oo, ba't walang orb sa gitna ng laban? Wala eh. Wala. Jis Kamote, ito na ata ang unang 13-0 sa tournament na ito. Tingnan natin. Sana hindi ma-jinx. Kung sakali man, di magandang balita yan. Oo! Eneri. Eneri. Andyan lang siya, pagkasilip sa kaliwa, pero syempre parang literal na paulit-ulit lang to. Mikaela at Chamba. Sabi nga nila, don't fix what's not broken. Exactly. Diba? Gumagana yung hold nila sa A-main eh. Ba't mapapalitan? So, chill lang sila doon. Ngayon na nawala nga si Eneri dito, and I think KRÜ, on the other hand, mas nagiging careful na sila in really taking angles dito. Alam nila na aggressive ang SMG at aantayin nila yon. Ang problema nga lang,
nagbago ang mundo. Nagbago ang mundo. Lahat sila, stay put lang. Ito kasi, di ba? Like nung nangyari nga, nung wala si Eneri, parang nag-adjust na rin talaga yung SMG na baka ito yung gagawin naman nila sa susunod. At yun, meron naman silang seekers dito. Alam nila kung nasa yung mga kalaban nila at mukhang magpo-full A sila. Pero SMG, may ultimation pa sila. Tandaan mo, Bessie, may nightfall tong mga kalaban nila. Nightfall para sa retake and mukhang retake scenario ang habol ng SMG dito. They clear out and they take hold of drop right here. Maganda ang pwesto ni Alexi kung sakasakali man. Nag-aantay na lang sila ng timing. Kalita to go down and Nightfall has been used. Wala silang marinig. Akin kakakainin kita. Ayun na nga, Diyos ko, lahat na. Romy! Mawawala ka na! Ano yung score? 11 kamote! Thanks. Diyos ko, SMG. Yung panel, naglalakad na pabalik. Ay, nako, isipin mo. Sabi nila, bakit ganun? Mas matagal yung pre-show. Ayun na ba yun? Oh my G. Mas matagal pa ako mag-CR eh. Oh my G, SMG. Mas matagal pa ako maligo kaya sa game na to. Oh, Sim. Lalo na yung Johan HG. Ayun talaga. Maligo yun. 10 years yun. 10 years maligo yun. Oo. Sabi nung comment, sabi ni Black and Blue, nag-start na ba? Oo. Patapos na nga eh. Ay, si Idol, namang problema siya. Pero wala ganun talaga eh. Problema talaga kung SMG ang kalaban nila. Grabe oh, green na green yung Green. rounds. Best, never na nangyari sa Game Changers na ganito. Kaya nga SMG yan, di ba? They want to change the game. Sim. Tsaka ang SMG sa APAC din naman, pag nag-game changer sila, ganito din yung score. Hindi na bago sa Hindi kanila. na bago. Kumbaga, just a normal day in the office. Ito, alam mo kung sino... Oh, to now! Ang sakit no, tinanggap nila lahat yung damage ng nanoswarm. Nagulat sila si Romy, hindi pa nakakakita Basta ng kalaban. makapasok na lang. Low na. Basta makapasok na lang, Kalita, ikaw na bahala sa akin. Diyos ko, yung big namang luneta, ayun na nga si Eneri na wala na naman talaga siya ang alay. Kumbaga. Sabi nila, kailangan nila ng isa pang initiator. Kailangan namin malaman kung nasan sila. Shirazi, good on the first initial kill. Viper Spit, ginamit pa sa mukha nila. Ito na, may Nightfall na, may Viper Split pa, 3v3 mga tropa. Let's see if ever makakuha pa nila Camille. Kinakabahan siya, pero ang importante papatayin nga ng kalaban nila. Ito nga, hinawakan na, hindi siya natatabahan ka ng Storm. Oh my God! Ngayon, pero nga lang, 2v3, Shirazi, siya pa ang lamang ngayon, nasa ba yung tatlo. Mukhang ito na ata pagkabangon ng Abi kasi nga sila talaga nakakakuha ngayon. Pero Shirazi, pinupusuan niya, pero 1v2, yung oras nawawala na, nakapatay ng isa, at yun na nga, 11-1 mga tropa, at last nyo na yan! Kumbaga, ang hospitable natin. Oo. At isang puntos para sa side ng crew. And the crowd goes wild. Grabe, masaya. Alam mo kung bakit, Bes? Napakabait ng SMG. Tala, bigyan naman natin sila ng experience kung paano manalo. Experience lang to, guys. Experience ang Baka pinaglalabanan mag-disband dito. sila eh. Kaya nga, at para sa crew, half-time na pala. Oo. Okay. Sinabi 11-1. Sinabi ba nating 12 kamote? Hindi naman, di ba? Hindi. Hanggang 11 lang tayo. Hanggang 11 pa lang ang bilang namin na may kasamang kamote. Ayun nga. Ayan. Wala. Sila Idol. Andiyan si Killjoy ng Brazil. Ay. Naka-bonnet din siya. Sheesh. Siyempre, tong halftime na to, alam mo yung parang nagto-talking stage pa lang kayo na sinusubukan mo palang ma-counter yung play ng SMG tapos magsaswap na naman ng sides. Yun nga eh. Bad trip yun, ha? Sipin mo, nanalo ka na nga ng isang round, tapos pagkatapos doon, panibagong panibagong set. Oo nga eh. Panibagong pag-iintindi na naman kung paano maglaro tong mga to. Hay, nako, it took them 11 rounds na manalo. 11 rounds, alam mo kung bakit? Bakit? 11 eh, hanggang 11 nga lang yung isa eh. Ay, hanggang 11 lang din. Kasi syempre, yung isa kasi, yung isang naghiwalay hanggang 11 lang eh. Oo. Yun yung peak. Oh, yun diba? yung peak eh. 11. Oo, wala eh. 11 ang peak, guys. Oo. Hanggang doon lang sila eh. Pero sana okay lang sila. May buy one take one pa guys. Huwag niyong mag-alala. Ayan ata ang forever, sabi nila. Oo. Buy one take one pa rin naman. Pero grabe, no? When it comes to Lotus, mula dun sa game na nakita rin natin from SMG the previous days, isa to sa mga prime na mapa talaga nila. Aside from Ascent na laging binaban against them. That's true. Well, naparoon na nga natin ng SMG dun sa last game na pinakita nga nila nung kalaban nila ang EG. Talagang sobrang, kumbaga, nahimay nila ng maganda kung paano yung gagawin nila. Ang kailangan lang nila is dalawang taong nagpo-push.
Yun lang yun, men. Tsaka- Si Omen yung isa. Yung rounds na talagang nakikita rin natin dito, no? Ineri, kumbaga, ang role niya talaga is takutin yung mga players ng crew na parang may magpupush na naman ng A. Nandito na naman sina Alexi at Ineri. Parang anong gagawin natin? Aantayin natin sila ng napakatagal, ubusin yung oras. And then, you have to realize na kailangan na nating umentry ng site pero stuck pa rin tayo. Pero mga players ngayon ng SMG, tinan mo, kalmado lang sila kasi baka gawin yung ginagawa nila ng kalaban nila. Tara, gayahin natin, nag-work eh. Don't fix what's not broken, di ba? Oo, try natin gayahin yung ginagawa nila. Pero yun nga, mukhang wala naman ata mag-push sa kanila. Pero ang SMG, ito bes ha, pag nanalo sila dito, syempre yung crew magpo-force buy sila sa next round. They have 10 rounds to lose. Kailangan nila ma-clear out. Ang dami nito. So, kung mas maganda, kung tapusin na nila para second game na tayo. Oo, game 2 na, di ba? Pero yun Ayun na nga, si Kalita. Wala siyang nagawa eh. Oo, pero si Camille nakaisa pa. Sinabi na nga namin kanina, nung 1-0, sabi namin next map na. Ang kulit eh. Ayaw maniwala. Yung League Ops kasi hindi nakikinig. Okay lang. Sige, pagbigyan na lang natin. Tapusin na natin tong game na to. Planted na yung spike. Ready na sila sa post plant. May seize pang available. Ay, nako. Pag nawala tong smoke na to, Michaela and Kohaibi ang magtatapat. Pero first contact si Alexi. Huli! Yun na nga, huling-huli sa akto. And syempre, para kay Kohaibi, kailangan niyang bawiin yan. Na-wallbang pa kayo na nga. X-ray vision. Si Kohaibi, meron siyang telekinesis. Oo, naramdaman niya. Naramdaman niya. Hindi daw siya pumunta dito para makipag-away. Pero Bessie, shoutouts nga pala. Kay Ace. Nag-send na naman siya ng stars. 129 stars! Grabe naman si Ace. Meron na naman kaming pangkape. Maraming salamat nga pala sa ating sponsor. At yun na nga ang kitang-kita. Uno, isa. Last nyo na yan. Ang mahirap dito para sa crew. Last nilang choice kung hindi mag-force buy sa susunod na round. Last na nila yun eh. Kung hindi sila mag-force buy dito, lugi sila. Sobra. Naka-shotgun na lang. Siyempre, pag di ka tumatawa, magsha-shotgun ka na lang talaga. Simula kang tutok eh. Si Romy gumagapang. Pero ang problema, si Ineri nasa loob na. Yung Boga hindi tumama dun sa isa. Pero yung Charles, let's see if ever mapipigilan ba din push ngayon ng SMG. Pero feeling ko, hindi na. Kasi yung SMG nasa loob na. Si Omen, nagbabantay, nagpa-plant na. Pero si Viper medyo malayo pa. Just trying to cut off all the rotation na ginagawa ngayon ng crew. Tsaka, napastay ng matagal si Romy dito dahil worried siya na baka may naglo-lurk. And opening the doors, walang magagawa yan. Kasi nga, again, hawak ni Shirazi yung silong. Alam nilang walang tao dyan at all. Michaela, sisimulan to. Siyempre, with just a pre-fire shots. Aside from that, yung flash nila, wala rin follow-up so far. Onto the right, Romy makakaharap ang isa. Cameo to go down. Pero ito, Kohaibi na lang ang natitira. Play for time, yan ba ang mangyayari dito? Dalawa ang kailangan niya patayin para tapusin to. Kaliwa, kanan, harap! Tapos na sana. Wala siyang bullet, bes. Ubus ang eh. Ang daming kalaban eh. Daming kalaban eh. May oras, may oras. 12-2. Pero hirap na hirap sila. Tsaka pinorse din nga talaga nila yun. Expected naman natin na mag-force buy ang players ng crew dito. Tama. At yun na nga. Yung mga players ngayon ng SMG, they have 10 rounds to lose. 10 bes. Dami nun, men. Isipin mo 10 bes kung hindi mo kakamali. Maka-isang score nga lang, hirap na hirap ka na eh. Tsaka sayang, no? Hindi tumama yung shotgun ni Ineri kanina dun sa Killjoy ng crew nga. Pero again, ito ang SMG, sila muna yung mag-iiko ngayon. So, pistolan lang ito na yung first time na may advantage ang isang team like crew. Tignan natin if ever makakaisa. Oo nga, no? Ito ang first time naman sila ang may lamang. Tapos nagiging pantay lang ang laban pag pistol round. Yun lang. 2 beses na nangyari doon. Talo pa nga sila eh. Pero so far, yung 2 pistol nga na yun, napunta pa rin sa SMG side. So, Alexi, 1 orb away, actually, para sa kanyang Nightfall dito. Shirazi, on the other hand, Judge ata, makakatapat niya dun. Pero yun nga, tingnan natin if ever papasok ba yung isa may tao sa may C, tapos biglang magro-rotate yung sa A, at tapos mauhuli ni Shirazi. Ito ang kwentong pwedeng mangyari. Tingnan mo, yung paint shell, yung C's nilabas na. Pero tingnan natin kung makakisa pa sila. Pero mukhang hindi naman ataks yung mga players nga ng crew, magmamamba out na sila. Hahayaan natin sila, pag-play for retake na lang tayo kasi may baril naman tayo. Alexi, magpupush silang dalawa ni Ineri towards city side.
Kunir, very deep malayo. Hindi na-expected to. Yun ang good trade mula kay Alexi. Pero hindi nila makukuha yung pangalawa. 2-1 trade alongside. And that's Kalita to shut down one more. Pero meron pa si Kami at Shirazi, buhay na buhay pa. As long as na-plant yung spike ay kayang-kaya pa. Pero yun nga lang, 4 pa ang kalaban niya. Shirazi, 1 tap lang. Kaya mo yan. Yun ang 1. Magtuto pa ata. Pero sabi ni Mikaela, hindi na. 12-3 already. From 10 rounds, 9 na lang ang haba pa niyan. At nag-half pa sila dyan. Half by pa yan. Dalawa yung namatay dyan. Oo nga, walang pera yung dalawang players ng crew dito. Pero na-defuse nila yung spike. At syempre, para sa kanila, around is still around. And literally, wala silang space to make any mistakes pagdating dito sa game number 1. Wala talaga. Dahil kapag nagkamali pa sila, mananalo na, tapos na. Oo nga, they need that perfect 9 rounds straight. Grabe yung mga sponsor natin dyan 35 stars kay Sir Ernest. Hindi pwedeng magkape kung walang pandesal. Sabi ni Carlos Miguel Martinez, crushy cakes ka daw niya. Wow. Ano masasabi mo? Salamat. Yan. Hop! Si Camille lumipat na talaga. Nagpupush na ata sila. Pero nga na Mikaela, hindi na alam kung saan pupunta. Yung tatlo nakatapat sa kanya. Okay, hinati yung mundo. Yung hunt walang nakita kahit isa. Pero yung alam may tao doon sa Mikaela ba? Makikita ba? Kinakabahan sila. Tatlo to. Yung flash tumama, magpupush sila! Pero mawawala na. 1 and done position yun sa kanila. So kailangan nilang lumaban talaga. 4v2 na lang ang naiiwan dito, Bessie. Unti na lang, mananalo na tayo sa game number 1. Hinahabol nga dito kahit paano ng SMG ang mga players ng crew. Hunting na to, hunting season. Ito na, 5 HP na talaga natitira sa kanila. 3v2, mga tropa, yung dalawa low pa. Konir, nag-smoke pa, kala mo naman talaga. Pero yun nga, yung mga players ngayon ng crew, kailangan nilang manalo dito. Kung hindi, talagang patayin na sila. Pero as long as hindi na narinig yung tutot ng spike, talagang hindi naman sila silingin dyan. Mag-aantay lang sila. Tsaka may pa si Alexi, meron pa siyang dog din as well. Ito na, si Tony Prowler ilalabas na. Shies! 5 na lang ang natitira sa kanya. Ladies and gentlemen! 1-0 na agad! Game number 1. SMG ang magwawagi dyan. As expected. As expected. Wala nang bago. Hindi na kami nagulat. Hindi na bago yun, guys. Tingnan mo si Alexi, di ba? Si Alexi. Mamaya, nasa panel na siya. Natin siya. Ano si Alexi? Pero yun nga, game number 1. 13-3 ang score. Kaso, katext ko kasi si Alexi kahapon. Ano sabi? Niya, gusto ko kasi nakakauwi ng maaga yung damots eh. Ayoko inaabot sila ng madaling araw ng 7 a.m. dyan sa studio. Grabe naman ng SMG. Napakabait naman talaga ng SMG, man. Diyos ko, mas isipin mo. Siyempre, SMG yung naglalaro, di ba? Pero siyempre, +5 damage pa kasi damots yung nagkakas. May buff yun eh. May damots buff, di ba? Yung armor nila lang hanggang 50 lang, pero yung sa SMG, 150. Ay, nako, kami ang sasalo ng lahat. Ito kayo ang bahala sa baril, kami ang bahala sa sigaw. Yun! Ganun lang yun, men. Nakuha mo. Oo. Grabe yung rounds na pinakita dito din ng SMG. Talagang hindi nila binigyan ng space ang crew na makapag-adjust. At least kahit papano. Alam mo yun? Nakapag-adjust sila, best, pero hanggang isa lang. Oo. After 11 rounds. Yun nga lang yung only advantage na nakuha nila dito is after forcing the next round after that pistol and they actually won it. And after that, once na nagkaroon na nga ng buy round dito ang SMG, tapos ang boxing. I just wanna say, kailangan sisihin ng crew ang yung nakalaban nila eh. Bakit? Yung nakalaban ng SMG nung natalo sila eh. Bakit? Siyempre, pag natalo ka, di ba kakambak yan? Oo. Nagalit yung SMG. Tinalo nyo kami, ha? Sige, manlalampaso kami ngayon. Sabi ko nga sa inyo, walang Cinderella story na hindi nanggaling sa lower bracket. Ang gusto kasi ng SMG, maganda yung SDE. Oo, tsaka kailangan yan para sa magandang storyline. Oo, siyempre pag-uusapan nila, and now SMG from the lower bracket going up there in the grand finals, winning the VCG. The underdogs of Asia Pacific. Game Changer Grand Finals SMG! Yung mga barbero. Yun ang sasabihin. May confetti pa yun eh. Ito, syempre, mas maganda yun kaysa SMG just streaking their way up to the upper bracket, winning. Walang ganun. Mas magandang bumaba tayo. Hindi ganun, men. Ang bida sa una, nabubugbog. Ayun nga, di ba? Tignan mo naman, di ba? Si Wingman, o masasabi mo, nyak. Ayun na nga mga tropa. Syempre, game number 1 tayo na ang panalo. Game number 2, susunod na. 2-0 na. Kami nga palang Damods. Pag-break muna tayo. Kita-kits mamaya.
G2 was like the previous champions and they played really well, but also we were like in a bad mental state, so we weren't really prepared for it, but we will do better in the future. I kind of feel a bit sad, but I guess it was a learning lesson for us, so it's all good. Like, we learned a lot from it, so I'm grateful for that, and we're gonna work harder. Yeah. I feel the biggest takeaway is to just be calm. Even when you're losing, you have to be calm, you have to do your job, and just trust all of your teammates, and everything will be fine. The Viper has her orb to deny the B main push. Like, there's just so much against her right now. They're playing this crossfire, peek off me in spawn. They're both so weak. They're both so weak. That's the first to fall. The second does too. We really are like a family because we do everything together and we do trust each other. We are really close together outside of the game. So I feel just don't look at it as it's the last game if you lose. Like, it's not the lower bracket, but just play the game as how you will in a scrim and in the tournament. Like, just try your best and everything will be okay. Welcome back, ladies and gentlemen, to the panel. And we just come from game number 1. 13-3 in favor of SMG. Pero, puro 2-0 yung nakita natin and almost may bagong record tayo of 13-0 kasi SMG went straight to 10 rounds. But in the end, guys, anong masasabi nyo sa game na yon? Ako, gusto ko sanang interviewin si Alexi muna. Pero mamaya na yun, mamaya natin gawin. I think SMG, this is a good sign na talagang yung pagkatalo nila nung ginalaban nila dito, yung G2, hindi sila naapektuhan sa mismong confidence nila. Ito, looking at the stats, black and blue,
yung mga first kills nakukuha naman ng crew kahit papaano, di ba? Pero it's just that SMG, they always make sure na talagang yung aggressiveness, pagiging calm and collected nandyan. And syempre, ano pa ba yung na-expect natin from Enery herself? Nakita natin na she's been consistent. Alam na natin yan. At dito talaga mas lalo mong nakikitang nakaka-overwhelm. When Enery starts it, lahat talaga nagbe-blaze, lahat nag-iinit. Exactly. But, for the side naman ng crew, again, medyo, a little bit of a strong, dominating feat from Team SMG. Pero, moving on sa map pick nila, I think we're gonna be going to Bind. What do you think that they can do differently? Kasi medyo mahirap i-overwhelm ang firepower ng SMG. Pwede naman mag-comeback dito yung crew. Nakita naman natin, nag-comeback nga sila, di ba, no map number 1. Come back to the stage. Come to the backstage, di ba? Sabi nila. Come to the back of the stage. So, pwede nilang gawin yun after map number 2. Pagkatapos silang matalo ulit, pwede nilang mag-come to the back of the stage. Feel ko warm-up pa lang ng Team SMG ata. Testing, guys. Testing pa lang yun, guys. And ito pa, risky talaga yung ginawang move dito ng Team Liquid. I think we already talked about it earlier na bakit pa sila nag-bind kung pwede naman silang mag-haven instead. Pero sige, choice naman nila to. Sila naman ang may gusto nito. And looking naman kasi sa matches natin with their history, maganda na naman yung bind nila. But it's just that G2 ay isa sa mga gagaling sa bind and yet natalo sila ng Team SMG and this map itself. So talagang malaking chance to sa Team SMG na malampaso yung Team Liquid ng 2-0. That's right. And while we still have time here on the panel, before we get back into this game, we've brought Alexi. Nag-teleport siya sa panel for a very, very quick interview. So, Riri, di ba may tanong ka kanina? Alexi, gaano ba tayo sure na ba tayo rather na 2-0 na yung match natin? Okay, grabe naman yung confidence. Yes daw. Kaano nung tanong mo, Black and Blue? Masakit ba yung likod mo sa kakabuhat dito? Kasi parang ang bigat ng kalaban eh. Hindi yung ka-team mo, pero yung kalaban yung mabigat eh. Hindi daw. Humble. Malakas ang humble. Kaya nga 13-3 kasi mapagbigay ang mga Pinoy. No. Hospitality. Yes. But, moving on to this next map, again, yung map data, you can't really, when everything is a win, you can't really get anything from this map data. Pero moving on sa next map natin, it's gonna be Bind. If third map pa nila ang game na to, ewan ka na lang. If they pick, I think Ascent is kind of yung nail in the coffin for crew here. I mean, pagtulad ng pinag-uusapan natin kanina, di ba? It's a weird decision to make, pero they're gonna have to live with that decision in the first place. Itong map number 2, to be fair, I think this is their biggest chance sa makanalo ng mapa sa series na to mismo. Map number 3, medyo hindi ako hopeful, pero tingnan natin kung saan talaga mapupunta. I think Bind is one na there are some tendencies na pag hindi necessarily super on point yung SMG, parang may mga pagkakataong mapunish sila. But we just haven't seen that capability necessarily punish as effectively coming from crew, at least here today, at saka sa mga laban nila nung huli. Pero based ng matches ng SMG, kailangan 2-0 sila parate. Kasi minsan sa third map may mga biglang nawala yung lahat. Yun din yung exactly na nakita natin against etong G2. But then, sabi ko nga, the form of Team SMG is here. Hindi naman siya nawala at all going up against G2 themselves. So, kung ako sa crew, kakabahan ako. Kasi kahit daw si Sir Tariq, sabi, Sir Tariq? si Sir Tariq, parang he's leaning towards Team SMG. Exactly. I think yung favorite player niya actually is Alexi. If nakita niyo yung clip, actually he was saying that Alexi is probably one of the most standout players na nakita niya in Game Changers history. But now, again, we're gonna be going on to Bind, and I think na what are we expecting for the scoreline here? Kasi again, we were talking about kanina how this again is for Team SMG's first loss this year, and pinakita nila that they are able to come back totally unfazed. It's as if yung G2 match didn't even happen. They even came back stronger pa nga eh. So I think that this is a really good moment of growth that we could see for Team SMG. But, what can we say about them moving forward in the rest of the bracket? Kasi, the Cinderella run always happens here in the lower bracket. Scoreline-wise, tingin ko ang mangyayari dito, 15-0. Kasi mag-overtime tayo para lang siguraduhin na durog talaga.
Ngayon ka lang nag-gets 15-0. Hindi lang 13. Hindi lang 13 kasi lalagpasan pa natin. Akin na pala. Grabe yung mga predictions ni Meme, natatakot ako Pero actually, knowing that Cinderella story, and it's still SMG na, it's their first time here. So sobrang surprising talaga yung moments ng ganito. Seems like masaya kapag nakita natin sila going up against G2 or Shopify Rebellion sa finals. Finals kagad kasi alam na finals naman Team SMG. Manalo pa nga sila dito Pre-recorded lang talaga na joke. I think maganda dito sa Team SMG. I think it might be at 13-5. One-sided pa rin tayo. I really do think kahit sa bind maraming ways para makahabol yung crew. But then the fact that you're going up against Team SMG, online na sila. Kita na naman si Eneri. She's so powerful. And especially if she's gonna pick up on that Reyna or Jet, kailangan na manginig ng crew ngayon. Oh, speaking of crew, I think na sa first game nila against EAG, we were talking about how Lori had a really, really good chance, going toe-to-toe with the members of Team SMG. Sa side naman ng crew, who is that one player that is able to keep up in this game? I mean, it's hard to say based off yung map number 1 pa lang. We talked about Micaela a while ago, her being one of the players na talagang we can look out for. And I think she could be a bigger factor dito. Masalang pagdating sa mga post-man situations here on Bind. Considering yung frontline dito ng crew, parang medyo mahirap ang trabaho nila to have to go through the defense of SMG pagdating sa attacking side. So I do think if there's one player to look out for, it has to be someone sa medyo mas backline dito ng crew talaga. I'm gonna agree with BNB din talaga. Micaela, we have high expectations of her, diba? Pero nga lang, looking ngayon, I think there's just so much to prove sa buong roster ng crew Kapag hindi nila, ay mga individual players kasi ng Team SMG nandiyan they actually parang all-star team nga sila. They are also good specifically sa mga previous teams na pinuntahan nila. And now they were able to build up that roster instead. Tapos ngayong sa crew naman, ang dami nilang kailangan i-prove. Lahat ngayon nagugulat. I think everyone, especially sa mga gusto pang malaman lalo yung storyline ng Team SMG, they didn't expect that it's gonna be like this, diba? So talaga nga for Team SMG, promising na yung second map run sa kanila. Exactly, and usually yung dark horse ng tournament is the one that has everyone's eyes watching them. So global broadcast naman, they're always just, diba, lahat sila, the casters, the panel, they're also so surprised. Pero dito sa APAC, this is expected from Team SMG. Normal day! Hindi ko alam nga kung ba't masyadong nagugulat yung, especially mga galing sa ibang region. Like, okay, again, you're not watching, pero hindi nyo ba nakikita kung anong pinagproblemahan ng lahat ng ibang Game Changers teams dito sa APAC? Inisip nila na kasi madali lang kasi sa Pacific, sa APAC, medyo madali lang competition doon kaya 13-4. Hindi nyo lang alam mga pinagdadaanan ng mga team nila kung anong problema ng mga ibang team dito sa APAC for the past year. So now they're finally finding out. I think this is once again an example of a smaller, less known region proving na it's not always about yung parang mismong popularity in terms of who the best teams are. Kasi ngayon na nagpapapa from SMG, they're putting the entire region once again on the map, and this time in Game Changers. They're very scary. I mean, mga tao nga, diba, wala sila ganong 100% knowledge about Team SMG. And if I can say, yung place na lang Team SMG, maganda pag minatch up against Shopify Rebellion. Yes! I'm so excited kung yun yung mangyayari man sa finals, diba? Kung yun na. Exactly. Well, that's gonna be it for us for now. In just a bit, we're gonna be going to game number 2 on Bind between Team SMG. Pero pupunta muna tayo sa very, very short break where we're gonna be right back in just a second.
welcome back to VALORANT Game Changers 2023 Championship. At ngayon, we are just about to get into game number 2 between Team SMG and KRÜ. And guys, again, I want to ask, masaset ba tayo ng record here today for a 13-0? Alam ko this is a question that's been asked on the global broadcast, pero with the way that Team SMG is playing, posible ba? Well, yung pinakaunang series na nakita natin galing sa SMG, nag-4 duel sila versus EG, they only held EG to 10 rounds won in 2 maps played. So, with the performance gain in the 3 rounds, kung SMG ay yung KRÜ, kung hindi sila makanalo ng 7 rounds at the very least, then that's going to be an even lower score. That's going to set a record for least amount of rounds won in a series dito for any team. Oh, it's gonna be heartbreaking. A 13-0 possibly, but looking at Bind, sa tingin ko, baka naman maging partidahan natin. Mabait tayo. 13-5. 13-5. Hindi na 13-5. But tama nga yung sinabi ni BNB. But I think it might be just continuous once again for Team SMG, and it's not impossible. Exactly. Once, they get it going, mahirap i-put out yung fire that they have. And I think on a map like Bind, I think ito yung parang even playing field for a lot of teams, which I think a smarter pick for KRÜ here to kind of test the waters. But again, I think they're still looking a little bit antsy based sa mga reactions nila. Yeah. Chine-check nila yung facial expressions ng Team SNG. Yung Marites. Parang kami lang ba kabado? Kayo? Pero kanina nakita mo yung attitude ng SMG kanina, di ba? On cam, they were just, okay guys, let's go. Si Cameo, parang nag-online class lang. Nanonood lang. Poker face. Sabi na, another day na ayaw kong mag-clutch, 3v1, easy. Nakapagtaka nga honestly kung ba't ito yung pinili na mapa nila, di ba? Considering they lost versus BBL dito sa Bind nung huling laban nila. And then they pick this now knowing na napanalo. Ito yung isang mapa na napanalo ng SMG. Kalaban nila yung G2 dun sa best of 3 nila. So, why is this the decision they made? Yes, maybe nag-struggle si Kohaibi nung mapa niyo na chamber siya. I do like seeing her in the chamber. Parang back to her duelist roots almost. But it makes you wonder if the fact na natalo ng SMG ang G2 dito at partida pa yon, hindi maganda yung performance ni Kohaibi to say the very least. 9 kills only as a chamber bot frag. What more kung nag-pop off siya dito? Why would you pick Bind when you have so many other options na pwedeng piliin dito? Why not go for something a bit more reliable? I'd make more sense para sa akin kung map number 2 nila, kunyari split, di ba? Kung yun na lang sana pinili. But dito sa Bind, sigurado pa talaga kayo, they might live and die by the same sword they chose. And ito pa, Shirazi on that Viper. Always remember that. Ang naging struggle last time when BBL went up against itong mga taga-KRÜ, di ba? The Viper plays, the Viper walls, the fakes na ginagawa ng BBL against them. And I think it might be the same application na pwedeng gawin ng Team SMG. Why? Kasi KRÜ BLAZE, they never figured it. Di ba? Parang hindi nila na-realize on the latter parts of that map itself. Hindi nila alam na ganito pala yung ka-strategical yung ginagawa ng BBL. And Team SMG, alam na nga natin na may strategy na nga sila, press W pa sila. So they have the best of both worlds. Para lang dagdagan yung punto mo with that Viper. Kung last time din nakita natin yung Bind dito galing sa KRÜ is si Romy. Siya yung pinaka nag-pop off dito para sa KRÜ on that Viper din. So kung may any chance, kung may pag-asa man lamang manalo dito ang KRÜ, they really need her to step up again para lang may laban sila. That's right, and it looks like, our players are just about ready. Very excited to see Kohaibi bring herself back on that chamber. And Neri as well. I think that was just maybe an off day, and definitely she is online today. But it looks like ready na yung players natin for Bind. Ipasa ulit natin sa The Mods for game number 2. Handa na! Barilan na! Yung mga tropa natin dito, gigil na! Anong score nila? 2-0 sila! Omsim, alam na natin, pinredict na natin yan, at welcome back nga pala. Dito na naman tayo sa VCT Game Changers Championship at naglalaro ang mga Pinoy at Team SMG yon, APAC represent. Ito na, APAC represent, APAC ganern. Wait lang daw. Panoorin muna Kita natin nyo sila. naman yung colors ng aming mga suot. Oh, di ba? Orange! Yan, syempre Kasi kulay ng SMG. yun. Uy, grabe naman yung fade out nung... Grabe. Hindi mo nakita yung stinger, Bes. Parang PowerPoint presentation ng 2012. Ito na, next slide please. Sabi nila,
Ito na yung mga tropa natin sa SMG. Gigil na Abangan mo. kasi gaman na natin. Uy, grabe yun. Nakita mo? Fly out. Fly out yung effects. Yun na nga. Habang hawak-hawak namin si Wingman tsaka yung Vandal, kung hindi sila tumama, ako na yung babaril para sa kanila. 6 man ang bahala. Ako na bahala mag-defuse ng Oo, spike. tsaka mag-plant, di ba? Same. Si Wingman na yan. Alam nyo ba, Bessie, nung yung mga nanonood dito, nung naglaro kami ni Taylor dito sa mapa na to, umabot ng 30 rounds. 15 Oh, yun yung time na may ginaya rin tayong sa T1. Composition, no? Sa T1. Mas malakas tayo dun eh. Ay, ito. Bind ang mapa na meron tayo ngayon. Entry mula kay Michaela. Wala silang makikita sa loob ng site. Ang daming ecoms. Napakadaming ecoms mga pare. G pare, pero yun na kasi Michaela mawawala na. Si Kalita nakabawi pa. Pero on themselves, hindi sila tumatama. Si Eneri nakapitas na naman ng isa. Kuhaybi Headhunter katiha. 4v2 already. Shies and Kunir na naman na natitira. Nakakita ng caster na may hawak na Vandal habang nagka-cast. Ito na. Ako ang babaril para sa kanila. Ito na. Actually, 5v2 pa to eh. Wag kayo. 5v2 pa to eh. Si Phil may Vandal na eh. Wag kayo. Pag nawala tong smoke, rat-rata na. 2v1 it is. Ano kayo? Pakita kayo dito. Ay, isa na lang ang natitira. Meron pa ba? Record pero hindi lumabas. Ay, papakay. Sorry. Naparil ko yung kakampi ko. Naparil ko yung kakampi ko. Sorry. 1-0. Pistol round. Panalo na naman ng SMG. At alam mo naman kung gaano ka-importante ang pistol round. Yan ang nagsiset ng tone. Isipin mo, pistol pa lang si Vil, nakabandal na. Dami mo nga rin pa. Lugi sila, bes. Asan na tiyak ko? Sayo mo ah. Kasi hindi yun nakikita, guys eh. Rat-rat din siya dito. Reload mo. Reload ko. Kung nakikita nyo lang, guys. Kung nakikita na lang, direct wala pa tayong damod scam. Direct pa damod scam ka naman, baka naman, 5v4 pa rin to. Pero si Alexi, napitas na nila dito. Lagay mo siguro sa top right, dun sa taas ni Shies. Ito na. Pistol lang, Kuhaybi. Naglalaro sila pagdating sa headhunter na to. Isa. One tap base. Nabura. Nabura siya. Ito po, partida lang talaga. Hindi natin makakaisa pa yung mga player. Isa na lang ang bala ng headhunter ni Kuhaybi dito. Atras muna siya. Ito na sila. Si Kuhaybi, gigil na. Akala mo naman talaga. Pero tropa natin yan, bes. 1 headhunter left para sa kanila. Pero yung crew, natatakot silang magpakita. Oo, parang gusto nila umentry kapag tipong mga 20 seconds na lang. Oy! Naku-open na open. Alam ni Kuhaybi na mukhang B-side fake na ito. Michaela, makakapatay ng dalawa. Anong nice? Nice try. 4v2, Eneri tsaka si Camille nandyan na. Pero judge lang naman talaga yung gamit niya. Pero nga lang, ang pumili ng mapa na to is crew. Crew to kaya mapa nila to eh. Sige, bigay na natin yung mapa nila pero hindi natin ibibigay yung mga rounds na meron tayo dito. Papasok na sila. Ay, wala, sayang! Naubusan ako ng bala, magre-reload lang ako ng konti. Sayang. Okay na. Nakuha nila yung second round dito. Para sa side ng crew. Saka nakakita ang caster na bumabaril. Wala, men. Dito lang yun. Sayang. Pero yun nga. Uupo lang ako. Nakuha ng crew ang second round na meron dito. Ito na, yung barilan buy na. round. At mukhang masaya sila. Barilan na mga tropa. Ito na, Ngayon lang maglalaban na natin sila. sila nakitang ngumiti. Kanina kasi umiiyak sila. Kaya ngayon, at least masaya sila. Oo nga last na nila yan. Pero ito na yung mga players nga ni SMG pero hindi, wala muna nakabandal sa kanila. Mamaya ata muna sila babawi pero one tap kayang-kaya nila. Ito na ang pinakamalapit na na score sa buong games nila. Close fight na sila. 1-1. Close fight sila, guys. The closest fight we've ever seen. The mod scam daw, direct sa gitna. Yung game, maliit lang. Yung game maliit lang. Kung magkakasing laki lang ng player cam nila. Kaya. Direct, baka naman, birthday lang ng pinsan ko. Pa-birthday mo na sa akin kasi in 2 weeks, birthday ko na Oo nga, no. Mag-18 ka na, beto na pakiramdam. Ito, magbibinata na ako.
Pero yun na nga, Kalita, yung Trailblazer, walang nakita kahit isa. Pero si Michaela, bubisa muna natin magbato nga ng pain shell. Pero mukhang mamaya na ata, Kuhay B nagbabantay. Pero ito, BAM! BAM! Pero walang nakuha kahit isa. Yung Sis, tumama sa likod. Yung Rumba, tumama sa kanya. Pero yung headhunter po talaga may napatay na isa. Pero sinasya sa likod niya. Kuhay B, at least nakapatay siya ng isa bago mawala muna dito. Kalita to find Shirazi as well. Amiyu mula sa likod. Pero nga lang, dahil classic lang ang mga hawak nila at Sheriff, nahirapan sila pero masakit na. Ay, buhay pa. Muntik na pero si Enery nagbabantay dun sa may hookah. Dalawa sila magkasama nung Sky. Pero tignan natin kung makakapatay sila. Konir, nakita. Diyos ko, napakalapit lang to. 2-1 for the first time ever. Nakalamang din ang crew. Oo. Kumbaga, the dream is still alive para sa kanila. Diba? 2-1 ang scoreline natin dito. Pero ito ang magandang balita. Buy round na. ng SMG to. Magbabandal. Magbabandal na sila. Magbabandal na. Magkakapantay na kayo ng vibes. Oh, guys, 6v5 na. Laban na! 6v5 na. Talaga, paano mananalo yung crew? At yung caster ba nila nakabandal? Hindi, men. Walang dala-dala yun. Wala yun. Heavy machine gun lang ang gamit niya. Tayo lang ang BCT na may bandal. Wala, men. Dito lang talaga. Champions pa. Champions pa. Kasi tayo mananalo, di ba? Dahil tayo ang champions. Shoutouts pala sa gumawa nito. Galing mo. Ang galing mo. Gusto mo, i-inspect ko? O, di ba? May tunog pa, di ba? May tunog pa. Iba. Upgraded ang Vandal ni Will. Madami siyang Radianite. Yun yung tugtog, di ba? Pag sa Z yun. Oh, hindi. Sa, ano ay, yun? sa Champions sa skin line. Oh, showstopper. Nilabas na namin kaila. Meron ba siyang makukuha dito? Nagtago lahat ng mga players ng SMG. Eto na. Wala. Alam mo naman yung mga Pinoy, pag nag-rally, syempre, yan yung fire hose. Kailangan mo mag-disperse. Disperse talaga. Malala. Good flash mula dito sa kanilang side. Pero Alexi, to take control over everything else instead. Orbital strike, ginamit na rin dito from Cruz. Pero hindi pa rin nila mapatay ang mga player ng SMG. Alexi, Trailblazer, merong makikitang isa. Lineup gods, nandito na sila. Michaela, humop out pero walang tumatamang bala. Kami at Kuhay B, kami na bahala. Romy, halika na. Tarang binabaril na rin yung mga kalaban nila. Grabe naman talaga yung fight na ito. Rapper na. Pero yun nga lang, Shirazi. Hindi ko kailangan mag-battle. Klaseng lock sabat na. 2-2-2. At bawi na ng SMG ang kalamangan ng crew. Feeling ko pwede na tayong lumaban sa flip-top eh. Diba? Yung mga bars na nilalabas dito. Wala, ilabas si Luni at saka si Abra. Sila na mag-cast kami na mag-flip-top. Oo nga. Kami yung tunay ang hari at reyna ng tugma. 2-2, Bessie. Ito, ang dalawang rounds na nakuha nila. Parehas may defuse. At syempre, for that, may pera yung crew para makabili para dito sa ating next buy round nga nila. Enery may showstopper na. Kuhay B, naka-ultimate na. Pero hindi, kayang-kaya pa. Puso lang talaga. Pero si Kalita ito, wala silang marinig kahit kasama rin ito Night po. Tumatama nga doon sa mga players nga ng SMG ngayon. Pero sinasabi nila, hala, wala tayong marinig ngayon. So mag-mambaot muna tayo, babawi muna tayo sa showers, tapos aantayin na lang natin sila pumasok. Pero tinan mo naman si SMG, si Sky, si Alexi, nagbabantay lang sa B. Ginamit nila yung dalawang prowler nila para lang talaga labanan yung showers dito. Well, 1-to-1 trade naman yan. Kaso nga lang para sa side ng crew, mawawalan sila ng firepower dun sa entry na gusto nilang gawin dito dahil wala na nga yung kanilang raise. May flash pa. Yung Seekers tumama, pero yun nga lang meron pang tao dun sa may hookah. Kalita, sisilip pa. Sino unang mamamatay? Siyempre si Kalita! Alexi pa ang sisilipin mo. Seekers nilabas na. Alam nilang nasa B-side na ang mga players ng crew. Hinahanap na sila. Nasan sila? Hali kayo dito. Kami ay nagbabantay. Nandito na kami para Pinauwi kunin sila, kayo. Bes! Rotate kayo! Grabe naman talaga. Mga kapatid, sisilipin ni Kuhay B! Huli ka, Malbon! One down! Huli ka, mamaya! Pero 1v2, 25 seconds, Alexi. Wala silang idea. Si Alexi. Nandito na siya! Red Bull Clutch, pinagsasabi! Sabi ko nga sa'yo, di ba ano bang pangalan ng SMG? Baril yan, di ba? Talagang kayo lahat. Round 5 pa lang, ha? Round 5 pa lang? Grabe! Mainit na! Matindi! Diyos ko! Bes, isipin mo sila yung attacker, pero pinauwi sila sa spawn. Ay, naku, hindi. Uy, Ay! Ayan, mga kalobo. What's up, mga kalobo? What's up, mga kalobo? Mga kalobo, shoutouts nga pala sa inyo. Isa kayong malalaking lobo.
Wala. Ay, operator, nilabas na, Bessie. Pero tignan natin, ito na yung operator. Uy, Diyos ko! Shuttle kasi nga wala siyang tutok. Oo, kailangan tumama eh. Kaya ito na yun. Kumbaga, last resort na. Kumulot na sila ng Vandal dito. At syempre, libre at sagot na ni Shirazi yan. May healing na kasama. Kamiyu, nasa loob pa ng site. Hindi pa nila nakiklear to. And I think Kavita well aware, pero mamamatay na siya dito. 4 na lang ang natitira sa kanila. Si Kamiyu nag-e-ecoms na, pero nasa ba yung mga kalaban nila? Meron tao dun sa may gitna. Ilan ba sila? 3 yung mga tao sa crew ngayon. Pero yun nga lang, Kamiyu, lahat nung nakita niya, patay! Talaga, pero ito na yung orbital strike. May matutunaw ba? Si Coliro wala siyang tutok, kaya mag-detach lang siya. Kamiyu, dinedefuse niya. Pero si Coliro nakachapa ng isa. Alex sa harapan niya. 2v2, si Enery, may showstopper ba? Gagamitin ba? Mag-isa na lang siya. Pero yun nga lang, mawawala na siya. 3-3 ang dikit nung laban nila. Sorry, Bes, hindi ako pumutok eh. Oo, hindi mo binaril. Sayang. Nagtago sila sa lahat ng pwede nilang taguan, lalo na sa mga ecoms. Grabe. Na nakita natin. Kaya naman, kitang-kita mo, nakangiti sila. Kasi kanina umiiyak na nga sila. Alam mo yung outspain, tagadi, lumbay, nararamdaman na nila. Saktong-sakto yung entry ni Michaela dito, lalo na with that judge as well. And yung crossfire na sinet nila dito para sa nagde-diffuse ng spike, well executed para sa side ng crew. Dami nilang sinasabi. Nagtay lang kayo. Dami nilang sabi-sabi. Pero yun... Pagod ka na ba, Bes? Hindi pa. Ako rin eh. Walang ganun. Oy, pero nga yung Roomba. Ako, ang SMG. Naabangan siya dito. Natahad siya pero buhay pa rin naman. Alexi, wala siyang biniling heal for this round. Eco, bye para sa atin. Para sa kanila, pero yun nga na mawawala muna si Kohybe. Pero 3v3 on 3 play, I mean 3-3 on 3 players. Talagang kahit ganito nangyayari, yung crew medyo takot pa rin. Oo, talagang kumbaga yung mistakes nila from that previous game, sinusubukan nilang ayusin nga ngayon. Lalo na, map pick pa nila itong game number 2 natin. Trailblazer, may mahanap na isa. Kamiyu, buti hindi nasakmal dahil 30 HP. Saktong-sakto sa kanya yan. Shirazi! Diyos ko! Double kill, pero Kamiyu nakaharap pa siya ng isa bago mamatay yung ibang mga players dito. Mapapatipi pa sila. Best na force out yung Viper's Pit Na-force out yung Viper's Pit dun sa save round ng SMG. So maganda yon para sa kanila. Pero yung gagawin ngayon ng SMG, yung isa naka-bulldog na, may showstopper pa yung isa at wala silang choice kung hindi i-force out yung 1v1 o 1v2 para sa kanila. Showstopper available din. Tandaan nyo, eco round natin to. Kamiyu, alam niyang merong isang nasa elbow. May paint, shells pang pwedeng gamitin. Showstopper. Nilabas na kaya nasa harap. Sa pool. Ito, lumalay na pa pero nakap natin. Okay lang, kaso nga lang. Sinalo na rin ni Neri. The clutch is still there. Napakasakit para sa side ng crew dahil apat yung nawala sa kanila at wala silang arep for the next round. At saka yung Viper's Pit na force out pa nila. Oh, pero panalo sila sa round na yun at sasabihin na lang natin, a round is a round. A round is a round. Oo nga, okay lang yan. Panalo kung panalo, di ba? Oo, magaling yung ginawa ng crew. Pero yun na nga, sobrang dami nilang nilabas, sobrang dami nilang nagamit para manalo ng isang round. And para sa mga players nga ng SMG ngayon, talagang kailangan nila basagin yung momento mamaya. Pero Bessie, may napapansin ako. Ano yun? Yung crew nagsasalita, dami sabi-sabi. Oo, sumisigaw na. Makakatikim kayo ng lobo mamaya. Home court nila to eh. Diba? So, tamang chill lang talaga sila. Na mga supporters nila, nandyan lahat. At yung supporters natin, nandito. Ay, yun lang talaga. Pero tingnan natin si Michaela, si Milita, pero Alexi, biglang bag! Diyos ko! 2 versus 1! Lumabas ka na, Alexi! Baka mapatay ka, pero buti na lang talaga. 16 HP pa. Okay, buhay pa siya. May Trailblazer pa siya. May flash pa siya. May heal pa siya. Kompleto sa Ricardo's pa. Pwede pa bumawi mamaya. Kumbaga, pinlash na ng sarili niya. Sabi niya, partida na lang to. Kasi hindi nila mapatay si Alexi doon sa Octa. Pero well adjusted dito ang SMG, lalo na doon sa mga angle na hinahawakan nila. May Viper Spit din tayo. Kompleto pa, Bessie, ha. Ito, kayang-kaya pa. Feeling ko 4-4 to. Si Alexi, okay lang siya na makuha kasi nga may flash pa siya. Low naman siya, pero it's fine. Maganda yung crossfire sa Valorant. Alay. Alay siya. First contact, Alexi, ikaw na. Tapos si Enery ang uubo sa lahat sa kanila. May crossfire pa nga silang hawak dito. Sanay na sanay si Alexi dyan. Alam na, sobrang rocks niyan, men. Sim. Kayang-kaya yan.
5v3 scenario para sa KRÜ. Bawat galaw nila dito ay napaka-crucial. Wala talaga. Kumbaga, wala silang nagawa. Parang owl. KRÜ sila. Pero Romy, andyan na. Nagpakita. 8 seconds. Meron silang oras ngayon para i-plant nga yung spike. 4v3 mga tropa. Yung aso nilabas na. Pero syempre, first contact lang yan. Hahanapin ko na isa. Yung isa nakat-ngat na. Pero si Eneray bumaba. May tao sa loob. Pero Konir nakachamba. Konir, bumubuhay pa. 2 versus 3. Kinakabahan tayo ngayon kasi baka matalo tayo sa round na to. Kailangan nila i-clear yung elbow. May tumatalon dyan. That's gonna be Shies waiting patiently kung kailan lalabas si Shirazi dito. Nice. Pero Kuhaibi actually clears Nice. that out. Nice! What a retake mula sa SMG! Ay! Kumbaga, bawat sulok sisilipin nila. 2 versus 3, panalo pa rin tayo? Amsil! Ay, naku, tahimik sila. Alam mo kung anong tawag? Ano? KRÜ talaga. Kasi tahimik sila! Oo, gano'n na nga lang ang nangyari doon. And, syempre, yung importante dito talaga is yung hold na ginawa ni Kuhaibi at Shirazi, especially dun sa elbow, kailangan nilang linisin yon, and they did exactly kung ano yung protocol sa isang retake scenario. Time out tayo. Kailangan ng damods yan Kailangan ng damods yan. Thank you, SMG. Tumahimik muna tayo. Hey, anong tugtog today? Ano to? Hey. Krik. Kak. Pa. Krak. K. Yun ang mga kantahan nila dyan Ay, nako. Siyempre, para sa mga nanonood mula sa Facebook, tsaka sa ating Twitch, tsaka yung mga high-tech nating tubero na sa YouTube. Yung mga YouTubero. Sana okay lang kayo. At salamat sa panonood dito sa Tagalog Broadcast. Shot puno muna sila. Ng tubig. Andyan na lang yan. Pero yun nga, galit na. Allen, shoutout sa Damods Jupiter Chapter. Wow! Ayan. Grabe yung signal mo dyan. Ano muna tayo guys? Attendance muna check. tayo. Tagasang chapter kayo. Tara, magmi-meeting tayo. Yung isa, Jupiter Chapter, nandito na. Ewan ko ba, yung last time na nanonood sa atin nasa City Jail. Okay ka pa ba dyan, Kosa? Yung nasa Cubao Ibabaw. Oo. Shoutouts nga pala sa'yo. Okay, parehas may isang ultimate ang teams natin. Yung isa, showstopper. Si Michaela, ito na naman yung kanyang judge. Kanina, it's working out greatly sa kanilang favor. And SMG, kailangan i-expect nila yung execution dito na magmumula sa KRÜ Kuhaibi. Siya ang unang mawawala dito. Oh no, Shirazi nandyan na, pero yung na-flash siya, wala siya makita kahit isa, pero kailangan niya muna punta nga sa may corner, at yun lang nga si Shies, baka sumilip nga dun lang sa may lamps, pero nagpapaingay lang siya para magkaroon ng space yung tao sa may lamps. Eneri, oh no, natamaan siya! Kahit may sis, sabog ka! May dalawa pang gustong lumaban. Sige! Nandyan yung Molly, pero haharapan mo pa. Judge, ang makikita mo dito, may ipit nila. Ang mga players ng KRÜ, hindi sila makapag-plant. Nice! Men, nakita nga nila yung site, pero nahawakan ba yung site? Hindi! Hindi man nila napindot yung pour. Wala tayo narinig. Walang ganon, men. Fake, walang anything else. Ay, anong tawag sa kanila? KRÜ na naman sila. KRÜ indeed. Napaka-basic. Nakuha na ni Michaela yung backside eh. Supposedly, syempre, in that scenario, sa pagtitake ng site, you have to clear out some of the corners as well. Kaso hindi nila na-clear yung lamps. Sobrang nila, man. At Patient. tatakot silang tapatan si Eneri, which is nakakatakot naman talaga kung judge, alam mo yung makakatapat mo sa lamps. Kahit na-seize mo ng 5 beses yan, men, basta judge yung katapat mo. Isang boga lang. Isang boga lang talaga. Kasi syempre, mag-New Year na, di ba? Sabi nga ni Dalsim, boga flame, di ba? Kilala mo si Dalsim? Hindi. Yung humahaba yung kamay? Humahaba kamay nun, men. Parang si Luffy pala yan. Si Luffy? Oo, tama. Mahaba rin yung ano niya. Kamay. Pero ito, isa, naka-Spectre. Si Michaela yan. Sila, siya lang ang nag-iisang duelist dito. Shoutout po sa Damods Japan Chapter, Japan Kasinan. Meron din tayo mga viewers from Mexico eh. Mexico, Pampanga. LA! Lower Antipolo. Kamusta kayo dyan? LA yun din talaga, pero Shirazi muntik na. Nag-eye-to-eye contact yung dalawang Viper. Alexi! Nakatayo lang sila doon!
Ito pa isa. Nice! Oh no! Ay, nako, Masyado silang focus sa ibang bagay. Hindi nila na-realize. Si Alexi ginapang na yung hookah. Flawless round para sa side ng SMG. Si Naiko Melendez yung 5. Nilakad lang ni Alexi yun. Ay, Isa nako. pa, replay para Yun, mas masakit to. O, tignan mo si Alexis, Di nakabuka ba sila yung bibig ko? naka-react, man. Ako na lang yung naawa. Nice. Oh, yan. Nice. Nilitian. Thumbs up. Tinamsap lang ni Kumbaga Utol. parang si Faker lang, oh. Oo, isipin mo, ang dami mong nagawa, tinamsapan ka lang. Kumbaga, para ka nag-chat sa magulang mo, tapos ang haba-haba, tapos thumbs up ang reply sa'yo. Tapos ang dami mong sinabi sa jowa mo, reply K lang. Thompson! Ito na yun. Ineri. Forward possession. Parang basketball lang. Grabe naman talaga. Makikita natin Ito na yung point guard. Up, dire-diretso na. 6v5 ang labanan. Pero yun ang Stephen Curry, manaside sa pata ang kalaban. Si Mikaela, umalis ka dyan! Ayun na nga! Samba! Naubusan ng bala. Ito na. Kuhaybi. Hahanapin niya kung nasa ba yung mga kalaban niya. Pero syempre, malaki yung nasa harapan niya. Malasakil O'Neal yung kalaban niya. Inaantay niya lang mag-plant ng spike dito, actually. Inaantay niya lang yung pagtatap at alam niya na exactly kung saan siya magsispray. Alexi, though, napakalaking position ang meron siya dito. And I think she's quite aware na meron pang Viper at alam na rin ng Team SMG yan. Pero rotation-wise, it seems like na-stuck sila pero sa A site. Ay nako, napakadelikado nga nito. Wala na silang A-coms yan. Hindi nila alam kung paano papasok ngayon. Romy, kailangan mong makapatay kung gusto nyo kayo ay mabuhay. Nightfall sa dalawa? Yun nga, kailangan nila yan talaga para lang ma-clear out yung buong site. 4v2 na lang to. And finally, space ang na-create nila. KRÜ successfully taking the plant. Pero tignan natin kung kaya ba. Kuhaybi nagbabantay para sa kanila. May natamaan yung Nightfall na isa. Pero Kuhaybi nagbabantay lang siya. Angat pa kalaban nila. Pero Trailblazer muna. May nakitang isa. Wala silang idea. May tao pa sa kanan ngayon. Siya yung first contact. Magpapakita siya ngayon. Pero huli ka Balbon. Pero Shize muna ang mawawala. KRÜ! Nag-iingay na naman sila. Oo, eto na guys. I-type nyo NT. Nice try muna tayo para sa round na yun. And this is so far the closest na match between KRÜ and SMG when it comes to the rounds itself na nakikita natin. And mapapansin mo talaga na napakalaking investment para sa buong team ng KRÜ para lang talaga makakuha ng site. They would go for an execute sa Nightfall nila without any problems, without any worries na masyado silang maraming ginagamit na util, pero gusto nilang ma-clear out eh. Yeah. Sobrang desperado na nga silang manalo yun kasi syempre kailangan nila makuha yung momentum paalis sa kanila. Pero eto na, si Eneri makikita ata yung mga kalaban nila. Pagka-swing, okay nakita, mag-mamba out na sila. Pero Kuhaybi! Huli ka Balbon! Wala nang echo! Wala naman kayong smoke, pero si Romy nagbabantay. May Viper speed size na lang ang kailangan niya. Seekers, ginamit na rin ng KRÜ dito. Kuhaybi, she doesn't mind. Alam niya may babaril at babaril niyan. And speaking of baril, Neri shuts down Mikaela already. Going for a second. Nopi, Kalita secures the trade instead. Kalita, hahanap pa ng mapapatay. Spray and pray, pero hindi na tumatama. Kaya naman reposition mula sa KRÜ. Kaso lang yung reposition nila. Nasa likod na si Alexi. Si Romy tsaka si Shize nakadalawa. Puti kita 2v2. Eto na yung Viper speed niya. Alam niya kung nasa ba yung mga kalaban nila. Okay. Yung aso may nakita. Nasa hookah yung isa bumaba na. 40 seconds. Marami pa silang oras para bumawi. May flash pa yung isa. Si Kuhaybi! Huli ka Balbon! Viper speed pa! Ay, nako, ang dami nung inisip, ang dami nung ginawa, bigla lang nawala! Kumbaga, sa math test, nag-calculate ka na ng lahat. Trigonometry, geometry, algebra, calculus, pero mali yung solusyon. Ay, grabe. Isipin mo, nag-1+1 ka, tapos 3 ang sagot mo? Oh my God! Kumbaga sa multiple choice, alam mo yung nag-compute ka, tapos wala dun sa multiple choice yung sagot mo. Ewan ko ba dito? Viper speed pa, biglang nawala. Once na mawala yung pit na yun, it's over and done with eh. Alam mo nga bakit? Bakit? Alam mo ba yung ibig sabihin ng SMG? Ano? Samahan ng mga magagaling na gamers. Saan na naman nadampot yan? Samahan ng Hi, Jimmy here, and we're joined with Lori as well as Sarah. Thanks so much, guys. How does it feel to be experiencing it from the crowd's perspective? It's been really fun. Everyone's so supportive and loud, and it's like, I don't know, it's such a fun experience. Just being a fan today. This is my first time ever experiencing like a
Valorant event or any esports event really. So it's a good experience. Okay, a very great week of first, and I'm gonna unfortunately have to ask you a little bit more of a difficult question, and that is in regards to what happened yesterday. So, do you maybe want to give us a little bit of a breakdown there? Or lost? Pansin nyo naman, si Tita Mika ang nag-interview last days. There's nothing like too in-depth that I can say. Pag sumilip kayo sa English broadcast, we played makikita nyo how we rin siya wanted to mamaya. as a team, and we just ended up losing as a Supportahan team. nyo It was, mga Filipino I would say a better talents showing than natin. how we played against SMG. Kabayan! And I'm a little bit more proud of my performance. And Kababayan? I'm just happy that Kababayan it's pala. the Kabayan, time di to ba yun? Si experience Loli on yun eh. stage Si Loli with this Ticastro amazing pala yun Brazilian eh. crowd, and it was a great time. So I appreciate all the fans, everyone here. Anything particular though that you would like to say to the crowd or the fans as well? I love you guys. You guys are the best. I hope we can come back here one year. All right, well, we'll see. Thank you so much for that. Lori, you said it was very much a first experience for you here in the crowd, being on LAN. What has been the biggest takeaway? Everyone's so nice, so supportive, and it's just so fun. Like I want to keep like interacting with the fans and just watching the games, supporting my friends, and it'll be good. Well, thank you so much for that. We're going to be heading back Kanina over may to the jersey siya casters, niyo, and that was live from the Oh, crowd. nagpalit sila ng Shirazi tsaka si Lori. Nag-jersey swap sila eh. So, Ito na. kapag tinatapat yung camera sa kanya kanina, pinapakita niya yung jersey ni Shirazi. Maraming salamat sa interview na yun, ha? Nakapagpahinga ang damots. Oo nga eh. Grabe naman yung Riot Global. Tuloy natin yan, guys. Grabe. Ipasok natin yung interview nito para makapagpahingong damos. No biggie. No problem. Salamat mga boss. Sina Starbound and Lorion from EG. At na-GG sila, pero yun nga, babalik ang api next year kung sakali man. Ang pagbangon ng api. May Pinoy din dun, so syempre, support lang tayo. Eto na! Barila na! Barila na! Tama na! Yung salita, eto na ang tunay na laban. Enery, sisilip, si Kunir, kinakabahan siya. Pagkisilip, whoop! Pero, ayun nga, ito na, nagkakita na sila. Rumba para sa kanila. Pinchel may tinamaan ba? Pero alam nila, sabi may tao daw sa kaliwa at yun ang pinatay nila. Yung tao nasa baba. Iniiwan ng brim yung kakampi niya, men. Sabi niya, bahala ka na dyan. Ayoko maging kakampi si Kunir. Nangiiwan siya. Nangiiwan siya. Nawala siya bigla eh, no? Oo, nagmambaot bigla. Hindi, dahil sa paintshels din naman yun. Na-force out siya sa posisyon niya. Bahala ka dyan. At kita mo naman, yung... Hanggang sa muli. Babayu. Kanya-kanya na to. Kanya-kanya na to! Malakas ka naman, di ba? Oo, di ba? O, Mikaela! Champa na naman siya! Pero walang malakas na tatlo, sabi nila. 3v4 situation it is. May dalawang blind si Kalita na pwedeng gamitin dito. Sigurista yung and right. 4v3 situation. Kalita nakahanap ng isa pero quickly traded off by Kamiyu. Smoke dissipating now. 3 versus 2. Kaya pa ba yung dalawa nasa likod nila? Kunir, ito na yun ng iwan. Magpapakita ata siya. Pero si Romy super low in HP. Si Razi nandiyan nagbabantay sa kanila. Pero hindi pa rin tapos. Kasi Kunir, buhay na hubay pa. Buhay na buhay pa. Pero the clock is ticking already. Si Kamiyu, nagbabantay siya. Bukod si Siri pata sa akin. Right click sa mukha! Kamiyu! Nakapatay ng 3! Boom! May kasama. May God bless. May kasama pang foul. May kasama pang foul tsaka God bless. Diba? 8-5. It is para sa side ng SMG. Ito yung mga moments na kumbaga para sa crew, nakakahanap sila ng first pick-off pero hindi nila masagot yung mga susunod na trade-offs dito ng SMG. And other than that, kita mo naman si Cams, hold position lang. Sabi niya dito, Yung walang ginagawa. saya nila eh, no? Yung mga coach nila, easy life eh, no? Yung coach ng crew, sakit ng ulo niya. Kala mo naman talaga may ginagawa. Pero yun na nga, Shirazi. Tatlo si CP niya dito, nagulat na lang din siya. Nakahanap pa siya ng isa. Buti na lang talaga. Pero pwede nilang pulutin yung baril dito ni Shirazi. Aware naman ang SMG. Enery, kanan mo, Enery. Enery, naku, asa kanan mo lang pinagtagpo yan, pero boss. dili tinadhana. May smoke pa! Sigurista talaga yung brim. Grabe yung brim eh. Hoy! Tama na yan! Ang kulit-kulit mo, kanina ka pa. Bahala na naman kayo. Kanya-kanya na to! Kanya-kanya na to. Sigurista talaga eh, no? Ito, feeling ko si Kunir, hindi ito bumibili pag walang sale eh.
To the left is gonna be Ay, Neri. walang Nag-reload bala. lang. Naubusan na ng bala yung judge. Ang dami niya kasing pinapatay. Oo, pero ito na, Mikaela nagbabantay, magpapakita ata yung Hunt, walang makukuha kahit isa. binulag yung Nice kakampi, flash kay partida na yan. Alexi, Oh. pero yun nga yan kasi nagpa-flash ka pa. Mikaela, piso! Piso, men, kahit pitikin mo to, patay na to! Hinipang ko na. Oh, kahit hipan mo to, men, GG tinan mo. na. Oh, Wala na. patay! Patay. Wala, men. Diyos ko, literal na isang ubo na lang. Wala siyang magagawa doon. Oo. And again, SMG successfully takes another round. Gulat ba kami? Hindi. Hindi, normal na to. Ay, nako. Sarap manalo. Sarap manalo, no? Kunir! Kung naririnig mo man kami, Ay, feeling sana ko, sa susunod na round. feeling ko dapat pag mag-grocery kami, dapat kasama siya eh. No? Para sure eh, no? Oh, ito Pasok sa budget, no? Ito. Pero kasi rin naman, ang galing ding mag-force out lang talaga ng SMG. Kung yung util play lang naman ang pag-uusapan, mapipilitan ka talagang iwan yung kasama mo. Kahit pamilya ka pa. Hop! Tignan natin si Kunir. Ayan na. Ito na, out na ako. Okay na, out guys. na ako. Out na ako, ha? Namatay na yung isa sa atin. Kita-kita, bahala na kayo dyan. Meron ako ambag. Na-smoke ko na. Na-smoke Okay na ko yun. Mamaya na ulit. Kayo muna magpakita. Ayan na. Yung mga players nga ng SMG, post-plant na, sabi nila, pero yung kalaban nila, papasok pa lang sila. Ito na si Kunir, ready to smoke. Si Trailblazer. Mas mamaya ulit May yan. nakita na. Ay. Si Alexi nakapagbato pa. Oh. Ng alaga. Ayun na nga, pero yung mga players nga ng SMG papasok na. Si Shiragi nakapatay, si Neri andyan na. Kami yung mag-isa, 1v4 lamang tayo. Mamaya. 9-6 it is. Uy! Ekin. Ekin, nice. Nakuha nila yung defuse. It's more than enough time as well. And again, a retake scenario mula sa crew, even or despite being too careful. Ito yung mga moments na it works out in their favor eh. Kapag medyo loose kasi yung gameplay ng crew dito, hindi nila makuha yung trade-off talaga eh. So, pupunta ka pa rin talaga dun sa safest play. Sa pinaka-default play. Sa pinaka-default play. Yeah. Pero for themselves, di ba, kailangan mo dyan is mag-innovate, mag-adjust, at saka i-improve yung mga pinagagawa mo. Kasi if ever, yun lang yung ginagawa mo, wala eh. Parang ang libro. Basang-basa. Read like a book in English. Yun na lang sasabihin nila. Sino nagsabi nun? Si Bus. Ay, sa Sentinels. Si Julius Caesar. Oh. Pero ito nga, buy round sa parehas na team. KRÜ, one orb away na lang naman din siya dito para sa kanyang orbital strike. Lapit-lapit na. At yung aso ni Kalita, daming nakita. Lahat talaga ako kumakahul na si Kalita. Magumambaot muna pero yung aling ibong adar na 3 seconds meron na. Eneri, Diyos ko. Kaya naman si Eneri Niman eh, no? Oo, na-trigger happy pagdating sa may hookah. Pero syempre, aggressive playstyle. Yan ang SMG. Yan ang alam natin. Yan naman crew. Naku, mawawallbang si Romy dito. Mamamaalam ata siya. Ayun na nga ko, Hybe to shut her down. Wala nang smoke o walang Viper. Oo. 4v4. Isipin mo, hindi mo maiisip na Brimstone yung gamit ni KRÜ. At saka 30 seconds left. ni KRÜ. Siyempre, mga tropa natin yan eh. Tapos talagang si Brimstone, malaking tao siya eh. Pero habang nangyayari yun, si Kalita rin kung kasi talaga tinamaan lahat yung mga players ka ng SMG. Pero Mikaela, oh no! Sige, Hybe! Ay! Ayun na nga, sayang. Nagulat na lang siya. Hinahabol nila Alexi. Ito, mga players ng crew. Ang kaso nga lang nakasagot sila. And that's gonna be a round win mula sa side ng crew. This time, yung micro-adjustments na ginagawa ng crew dito, napapagana at nahahanap na nila. Kumbaga, ang ginagawa na lang talaga nila dito is really holding an angle na very pixel angle na lang. And tinitignan o binibilang na lang nila kung sino yung dumadaan. All they need to do is wait. After that reset. Yeah, wait lang yun. Then if ever na nag-push pa yung mga kalaban nila, sige, doon tayo babawi. Tapos if ever mag-flash yung mga kalaban natin, magka-counter na lang tayo para mas madelay pa yung pag-push nila. Pero right now,
ito na ata yung pinakamahirap na nakalaban ng SMG ngayong araw. Oo, ngayong araw. Ito yung first match eh. Malamang. Oo, pero yun na nga. At least yung mga players ng SMG dito, sigurista rin itong mga to eh. Oo. Diba? Bakit kami mag-dire-diretso? Siyempre mag-time out din kami. Time out muna tayo. Oo na sila eh. Pangsira ng momentum ng kabila. At syempre, kailangan magtrabaho ni na coach kahit minsan lang. Sayang yung TF nila Sayang yung TF. Sayang sweldo. May isipin mo, lumipad ka, wala kang sabi-sabi. Kailangan... Lagi na lang win. Dapat medyo problemado ka din. Oo, di ba? Kaya, tingnan nyo, nag-coach na lang din si V. Hindi ko na nga sinasabi, pero salamat sinabi mo. Oh my. 97 to. Dalawang rounds lang naman ang kailangan habulin ng crew, pero hindi tayo papayag. Hindi tayo babawi. Hindi tayo papayag. Na bumawi. Buy round, hindi natin buy round to. Alam ko na, bes. Ano? Hindi kasi ako nakabandal eh. Oo eh. Wala yung 6 man eh. Kaya hindi pa tumatama. Feeling ko, suotin mo na yung killjoy. Oo nga eh. Baka ako na to. Oo, ikaw namin. Kailangan na ng isa pang sentinel. Ito, panibagong round. Tayo na ang attacking side yet again. Kailangan nila makahanap dito ng a pick-off. And makikita mo naman, slow push mula kay Eneri. And so far, ano to eh, play for contact. Eneri Nima nandito na Ang play for lalim contact. masyado nila sa site. Walang utilities if ever, pero size! Kinakabahan siya! Ayun na nga, hinahabol na! Pero Nightfall, tinamaan yung isa. Ilalabas yung Prowler, pero Bessie, isa na lang ang Prowler niya. Nightfall, walang nakita kahit isa. Okay, nag-Nightfall. Pagkatapos, may follow-up. Wala! Walang follow-up kasi wala silang info completely. Oo, may smoke din eh. Literal, nakapasok sila ng site nang walang kamalay-malay ang crew. Andun na pala. Nagulat na lang siya. Okay, Nightfall na lang para alam ko na lang kung ilan to. Michaela, susubukan niya sana, pero yun nga lang. Crosshair ni Alexi ang madadatnat niya. Eneri, though, takes a shot, they get it. Nade-defuse ba? Hindi. Orbital strike has been used as well. One enemy remaining. One tap. Isa na lang yan, men. Pagkasilip mo, up. Pull! Time. Eneri, okay na yan. Nice one! Nice one! Eneri Niman! Let's go! SMG, let's go! Give me an S. M. G. Let's go, SMG! Dapat SMG muna eh. Ay, tapos, SMG, let's go. Ano ba? 1, 2, give me an S! M! G! SMG, let's go! Woo! Yan! Last Eneri, oh. Grabe talaga ang samahan ng mga gagaling na gamers. SMG. Dapat time out. Yung kabila, isang round lang yung nabawi. Oo, isang round lang. Kinabahan agad sila. Grabe naman, nanlalamig na yung mga kamay nila. Hop! Trabaho muna sila. Sayang naman daw kasi yung outfit niya. Gamit na gamit naman. Dami sila time out eh. Di ba? Kaya gamit na gamit naman. Sulit ang bayad sa suit. Eto na sila, suit idol. And tie. Ayan. Kinabahan na kasi sila after ng isang round. Kaya kailangan nila to. Pero matutuwa yung isang sponsor pag sila nawala. May point din naman. Sabi nila tama na. Ito, babalik na tayo. Welcome back to my channel. Ito na, next slide please. May showstopper na si Eneri. At saka si Kohaibi din. Meron na rin siya ditong tour de force. Ito na. Habang si Romy, ito lang ang kaya ng budget eh. Wala eh. Bulldog muna tayo. Wala. Tipid muna tayo. Tipid tayo eh. Lapat 13 man. Kalita dire-diretso na. Walang po. Pusus ko po. Tinaludan yung kalaban niya. May tao pa. May tao pala doon. Uy, Michaela bumabawi pa. 3v3 scenario. Pantay ang laban ngayon. Seekers nilabas na. Hinahanap na sila. 3v3 mga tropa. Tingnan natin kung makukuha pa nila. Pero syempre pwede. Hindi ko alam pero inuubo na ako. Kaya kabahan ka na, Bessie. Wag naman, Bes. Patay tayo dyan. Wag muna, Ben. Pero, Kohaibi. B it is. B na lang daw ang sabi nila. Sabi ng Kohaibi. Magpahuli kay Romy. Uy, buti na lang may snake bite. May delay. Nice. Walang sisilip dito. Hindi siya makakasilip. Shirazi! Okay, planted. Ready na tayo sa post-plant, mga kapatid.
Nasa ba yung kalaban na? Lahat sila nasa city. Nasa spawn lahat. Nasa spawn lahat. Oy, ito na. Paint shell. Sige, bato mo. Bato mo, Nice. yan. Nice one. Hala, may tao may dyan. brimstone na Stevie. Huli! Ito na. One lang muna, pero 2v2 pa mga tropa. Sinasin nandiyan para sa sinato makita nila! Ito na! Mag-isa! Kunir yung sigurista! Mawawala na! 11-7, SMG wins the round yet again. Basic. Sa 3v3 scenario na yon, they realize na, okay, Seekers natin, alam natin yung posisyon nila, might as well rotate. At saka, ito nga kasi yung laro din ng crew ngayon. Tignan mo. Sobrang... si Kalita, walang pakialam si Eneri kay Kalita eh. Kayo na bahala dyan. Ay, may dumi pala doon. May naiwan pa pala doon. Pero nga, ito kasi yung importante para sa crew. Kaya nagpe-play din sila ng napakalalim doon sa spawn. Dahil gusto nila mag-safe play eh. Kaso ang naging problema sa ganito is mabilis nga matitake ng SMG or nagkakaroon sila ng space na magbato para nang magbato ng U-tail para ma-delay. Ayan, kinakabahan ako sa mga sinasabi ko. Pero yung mga players ngayon ng crew, andyan na, papasok na, Eneri. Sa loob na. Nagja-jumping simulator na lang siya, nagpo-practice na lang siya ng satchel sa bind! Pero chamba lang yan. Pero ito na yung orbital strike. May nakita ba yung mga players ng crew? Delikado sila kasi naka-ghost bulldog lang yung iba. Pero 3 versus 3, sheriff lang yung dalawa, yung isa pwede pang makuha. May bulldog naman na rin siya. Kohaibi though, still survives. And susunod na rin dito si Shies and Kalita to fall down. Match point! Ito na mga tropa! Konti na lang tayo ay lalarga na! Ladies and gentlemen, tayo ang mananalo! Samahan ng magagaling na gamers, galit na! Time out, sige! Sayang yung suit and tie. Diba? Ito na yung, baka yung last chance na lumabas sila sa camera. Yung last appearance nila, last diba? appearance kung sakasakali man. Sulitin ang airtime! Ang ganda nung pinapakita ng SMG dito and trying to understand how crew plays around them as well. Yung adjustments ng crew, kanina nag-workout na yun para sa kanila eh. Kaso ang nagiging problema dito is SMG is also a team na magaling din mag-adjust. Tingnan mo si Eneri, wala nga siyang paki kung sino sumalubong sa kanya sa site. Wala na nga siyang importante sa kanya, makover niya yung lamps, diretso siya city. Si Kadita nga, yung si Eneri, tinulong si Kadita, tinitigan lang eh. Tapos dumaan na siya, no? Showers. Dumaan lang siya, kumbaga. Ayan, ito na si Rey ng Lobo. Oo. Ayan. Bakit? Ano ba ang ibig sabihin ng Lobo? Wolf. Omsi. Diba? Nag-hunt sila ngayon. Ang wolf yan. Predator yan, men. Kumbaga, mataas yung... Sa nila leaderboards. Mataas yung leaderboards nila eh. Marami silang points eh. Tawag dun. Ano ha? Nakalimutan ko na yung totoong tawag eh. Ano sila, men? Hierarchy nila dun hierarchy sa nila. ecosystem. Ayun. Kumbaga sila yung Lodi. Sila yung Lodi. Mga Lodi sila dun eh. Tapos yung mga nasa baba, mga chuplets lang mga yun eh. Mga chicha. Yung mga chicha nila yun eh. Mga pulutan nila yun eh. Ayun na nga. Sinumukan agad-agad itong bilong para lang mailang ang SMG. Pero si Shirazi, sige, smokan tayong dalawa. I love the science channel. Diba? Lahat ng subject talaga pupuntahan na natin. And now si Alexi, nandyan na, binuksan na ang spike na trigonometry, algebra, calculus, lahat na, nilabas na. Pero sabi nga sa quantum physics, yung seekers, palabas na, papunta sa kanila. Pero Romy, galing sa universe, mukhang pupunta ata, papunta sa kabila ng mapa. Pero hinahanap pa rin nila dito, syempre, yung Big Bang na ibibigay nga dito ni Michaela dahil nandyan na rin yung pink shells. Michaela to secure 1 kill, pero isa lang yan. Diyos ko, sabi nga sa Oppenheimer talaga sumasabog yung mga bomba doon. Pero tignan natin kasi ang feeling ko, yung crew mawawala na rin talaga. Yung takot nila kasi sure win na sila. Michaela, dire-diretso, low na yung HP niya. Pero nasa ba yung kalaban niya? Nakita yung ulo. Pero Eneri, tignan natin, ladies and gentlemen! Yes! We are the champions, my friend. And we'll keep on fighting till the end. Ay, grabe naman. SMG 13-7 para sa second game natin. At
ito ang isa sa mga kailangang steps ng SMG para sa kanilang Cinderella story. Ito na nga mga tropa. Malapit na makumpleto. GG well played sa crew, guys. Ayo, GG well played sa crew. Anyway, jokes aside, ang ganda rin na pinakita ng crew dito when it comes to adjustments. Yeah. It just so happened na talagang hindi nila masagot yung fast-paced action na dinadala dito ni na Ineri, for example. And then, nakita natin ng game number 1, kahit dun sa Lotus, yung execution nila nung Raze, pati na rin nung, sino ba yung ginamit ni Alexi kanina, yung may Prowler? Si Fade. Oo, si Fade. Fade and, of course, yung kanilang Painshell combination, yung Seize and Painshell. So sobrang ganda, nakakalimutan na natin yung nangyayari, di ba? Pero yun nga, like what you've said, yung mga kombohan nga na nangyayari, actually season Painshell, men, basic yan eh. Basic Valorant rin talaga. So pinakita nga ng SMG, literal na nilaro lang nila kung paano sila maglaro sa loob ng isang mapa. Aggressiveness has always paved the way para sa SMG mula pa lang doon sa Game Changers Asia Pacific. Guys. And it's still so far paving way pagdating dito sa international land. Tama. Mag-GG tayo. GG sa chat para sa crew. Oh, GG. GG, we GG, Crew. GG guys. GG crew, tas yung palakpak na emoji. Maraming salamat thank sa you very much. pagsali. At syempre, home court nila to. Home court diba? na yan eh. So, maraming salamat Yan, ulit GG crew. sa crew. Babait ng viewers natin eh, no? Masunurin. Salamat sa kampo ng damod. Mga chapter namin dyan. Sa mga tanod. Sa mga tanod natin dyan. Yan. Mga tanod yan ang damods eh, yung mga yan. Well. The run of crew has ended here. Pero hindi pa tapos ang lahat para sa team ng SMG. Meron pa silang gustong patunayan dito. Hindi pa to tapos, may 2 games pa sila. Tsaka pag nag-champion sila, sasayaw pa tayo eh. Diba? Bessie, alam mo ba? Bukas, may game sila. Pag nanalo sila, 2 games sila maglalaro sa isang araw. Para malaman na kung sino yung aakyat ulit. Oo, ayan na. Really? Ayong mga tropa natin sa SMG, galit na. Congratulations nga pala. Congratulations sa SMG. At yung mga nanonood, pwede na kayo matulog. Pero pwede rin panoorin kasi may 2 games pa tayo. May 2 games, may 2 games series pa. Madami pa. Para sa araw na ito. So, syempre, abangan natin yung mga... Syempre, sa scout natin yung mga makakalaban natin. Tapos sasabihin natin sa SMG, ganito yung ginagawa nila. Tuturuan natin yan sila. Alam mo tawag ko doon? Ano? Riz. Diba? Si Camille. Map highlights ng SMG. Ito yung reel ng SMG, guys. So, as you can see, on the left, that's Alexi getting all the kills. Si Conir, pabayaan natin. Ayun na nga yung diba? Salisigang. Panis! Lahat sila nagulat. Sabi ng coach, wow! Wow! Tsaka dami moments na parang yung crew, nasa loob nga rin din sila ng side. Hindi nila ma-plant yung spike. Dahil alam din ng SMG exactly kung saan magpi-pre-fire dito sa mga smokes. So, medyo kabado malala rin talaga and kailangan or gusto talaga nilang ma-clear out ng maayos. Ang kaso nga lang talagang when it comes to firepower, mechanical skills, yung chemistry ng team na to is just beyond. I mean na syempre, ito ang pinaka-dark horse ng tournament na ito, mga bes. Ang APAC, tandaan mo, Bessie, itong taon na to, APAC Rising talaga. APAC Rising. Sa champion, sa game changer, sa lahat na, APAC Rising. Nasa iyo pa ba yun? Salve, galera! Yung APAC Rising? Sige, walang problema. Gusto na ginagawa ko kanina. Di ba nagkakastawa, guys? Gumagano'n ako. Uy, may interview daw, bes. May interview daw? Sige, pasa natin sa interview, guys. Kaya naman, yun na. So first of all, Neri, congrats for this huge win. It's super important. I want to talk about the first map, Lotus, because yet again, you win another 13-3, another dominant victory. What do you think that make you so good in this map? I think we have a great fundamental in Lotus. I think we really like 3 side maps because we do well with rotations and stuff, and I think that's our biggest strength, I think. Yeah, so that's why we really enjoy Lotus, and I think it's also my favorite map because I'm playing Race there, so yeah.
Ela falou que acha que tem os fundamentos da Lotus muito bom, que elas gostam muito de jogar esses mapas, né, 3 lados e tudo mais, também que é o mapa preferido dela quando ela joga de Raze, então é isso que faz elas tão boas aí na Lotus. E minha segunda pergunta é pra saber se ela esperava uma série tão clean assim pra cima da KRÜ, com poucas dificuldades, né, porque ela acha que a série foi desse jeito. And my second question, mine was a little bit tricky, but the series was clean for you. To be honest, I never really had any expectations, but ito, Tagalog. Wala siyang expectations. Yeah, to be honest, yeah. I feel like it would have been like a clean 0 over KRÜ, I think. Yeah. Expected Ela falou que não tinha muita expectativa, assim, mas pra ser honesta, assim, esperava que vencesse de 2-0 por cima da KRÜ. E agora eu quero falar do próximo jogo, porque elas vão enfrentar a vencedora de Liquid contra a BBL. E eu quero saber dela quem ela quer enfrentar e a torcida da casa, né, e tudo mais. So your next match will be against the winner of Team Liquid or BBL. Who do you want to face it? To be honest, I really want to face against BBL. They're a really strong team. I always watch their games at home, so I'm really excited to go up against them on stage. And yeah, I really want to go against BBL, I think. Aí, ela falou que, pra ser honesta, quer enfrentar a BBL, que sempre quis enfrentar elas e tudo mais, então espera enfrentar a BBL no dia de amanhã. É isso. Lakers, sila Pacquiao, sila ano. Congratulations sa inyo. É isso, valeu demais, tamo junto. Kita-kits ulit mamaya. Galing mo ah! Oh, pwede na. Galing ah. Galing mo mag-translate. Ganito ako magkaska kanino. Nakaganon ako. Mga translator kami dito ng Team SMG, guys. At yun na nga, nakita na natin ang pagkapanalo ng Asia Pacific. They're rising. Uy! Tigadin, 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 tigadin. Ini-inspect, may tugtog din talaga, no? Pero yun nga, Bessie, tayo ay mag-a-advance dito sa ating bracket. Pero yun nga, dito sa ating mga tropa, maraming salamat sa panood, sa mga nakasuporta, sa mga gising pa. Huwag kayong mag-alala, may 2 games pa. May 2 series pa tayo, so don't go away because VCT Game Changers Championships will be right back. Maraming salamat to Vil and Taylor. But again, another dominating win para sa SMG, 13-7 here on Bind. And you know, kahit mas close yung scoreline on this map, Team SMG made it look easy. Kasi it is easy, Revy. What do you mean? Madali lang to. Chill lang tayo dito. Did we not expect it to win anyways? I mean, okay, sige. Seryosong talk. This is part of the reason why nung simula pa lang sinasabi natin, but ito yung map dito na pinili nyo. You die on the same shoe you chose to wear today. At sinabi din ni Eneri, guys, expected na daw na 2-0 with full confidence and full heart, guys. Alam na niya ngayon yung mga mangyayari. Pero kanina nakita niya rin yung predictions ni Eneri. Feel niya, gusto daw niya makalaban yung BBL. Yun daw kasi yung next nilang bubugbugin. Exactly. And I think na, you know, after that G2 loss, we were talking Kaya pala BBL, bugbog lang. Nice one. Air high five. But yes, going into this map, let's break down what happened here. So 7-13 ang naging scoreline natin. Again, you know, I'd say yung mga gunfights spoke for themselves. I think a lot of really good rotations from SMG, and Eri was just talking about how yun yung strength nila. And I'd say KRÜ, maganda yung, I'd say yung how they approached Team SMG here, they slowed it down a bit. I think that's a really important thing they should do against a team like Team SMG. But in the end, I feel like overall, you can't stop the firepower from Team SMG. No, overwhelm sila masyado. And speaking of, here's our MVP, Alexi. Kanina pa natin pinag-uusapan how consistent she is. Yung kanyang Sky, imagine, sa sobrang lakas ni Alexi, siya lang yung naiiwan sa B. Everyone's in A. And the counter flashes, the way she positions herself, tas yung mga rotations niya, how she actually outmaneuver etong KRÜ BLAZE. Yun yung naging problema nila. And biruin nyo, the amount of kills na binibigay ni Alexi is just so big. I'm happy to see na coming from on that duelist role dati, ngayon na nandito siya, parang hindi naman nagbago yung Alexi na inaabangan ng lahat. But we gotta consider na it's not just Alexi, si Shirazi din ay napaka-consistent, diba, BNB? Napaka-consistent. I mean, I love the way na nag-develop yung laro niya dito na sobrang kate niya, sobrang nakakainis siyang kalabanan. But even more importantly, yung MVP natin ni si Alexi, if you look at the stats right now, she is in the top 6 of ACS, KD, rating, and kills assist per round. So
the fact na she is in the top 5 or top 6 of multiple different stats just goes to show kung ganong ka-effective yung laro niya dito, being that second player, being that kind of main rifleman na nandito sa squad nila, na it's very impressive to see kung ganong ka-flexible din yung mismong laro niya here in this tournament. Exactly, and speaking of tournament rankings, nung day 1 pa lang, I remember after their match against EG, yung top 5 players in terms of ACS and KD, 4 out of 5 were Team SMG members. So imagine, lahat, like, almost your entire team is on the top charts, and that's really saying something here. But again, yung gusto na nilang makalaban here is BBL Queens, and I think na, you know, before everything, everyone had these expectations on BBL Queens, and I feel like they have a similar story to Team SMG in terms of yung well-roundedness nila. So I feel like it would be a very, very interesting matchup. But we're gonna be having an interview with another member from Team SMG very, very soon. So I want to ask some more questions of future matchup nila, because it looks like they are very, very prepared to ride this lower bracket. It's like this was the path that they wanted in the beginning. This was the only path. Yeah. Ito lang daw yung pwede. Di ba sabi nga ni Dr. Strange 1, ganito nga mangyayari yun. Siyempre, bibigay mo muna yung Infinity Stone, tapos saka mong babawian si Thanos sa dulo. Kaya G2, Shopify, maganda na kayo. Kasi SMG, they're on the hunt and they want your tag. Ooh, talagang naghanap sila. Parang yung hawak-hawak lang ni Evil. Doon sila nakatutok, di ba? Pero ito pa yung gusto kong dagdag sa stats ng Team SMG. Pansin nyo, lahat sila may at least 1 point plus KDA. Di ba? Ngayon ko lang makita na lahat sila, maganda yung performance. Silang 5. And kasi usually sa mga teams na kahit na nanalo, we still have teams lesser than 1 point plus, right? And here, lahat sila, they're just fragging, and not just being like shooters, but also yung discipline nakuha na nila. Maganda yung nila, yung pag-check ng corners. It might be simple, but it gives a huge impact to how you retake the site, 'di ba? Despite na ito nga KRÜ magaling din sila sa bind, but they just know how KRÜ plays. Sobrang galing ng Team SMG din sa pagbabasa nila. I love Kohybe's calls, despite nga na siya yung chamber, 'di ba? Talagang sinasabi niya ano yung kailangan nilang gawin. Hirap ng trabaho niya, 'di ba? Isipin mo chamber ka, you have to focus on your aim, and then obviously the gunplay, tapos mag-IGL. Pero one other thing I'd like to point out here is a lot of times when teams kind of bring the game close, katulad nung sa Evil Geniuses nung kalaban nila dun sa second map ng Haven, kalaban ng SMG, it's during the first half lang talaga nakita mo may momentum ng EG, and coming to the second half on the defensive side, katulad ngayon dito ng KRÜ, once it came over to the defense at naging attacking side na yung SMG, and they get to choose where the fights happen and what side they have to go to, doon na sila nakapag-adjust ng kalaban nila. I do think KRÜ also had some mistakes, like the opening pistol round. Bakit yung fade yung nandun sa sa hookah like that in that type of setup? Yung ibig sabihin nun, yung dalawang initiator nila, the Sky and the Fade, was on the same site, both your information gathering tools, and yet they still weren't prepared for the push to come. So I think for KRÜ, learning lesson, yes, but for SMG, it's a very parang cemented fact na hindi lang fluke yung Lotus win nila versus EG. They were able to make it happen sa medyo mas traditional na dating dito pagdating sa VALORANT. And same score, 13-3 pa rin. Tapos yung second map, 13-7, katulad din ng kinalaban ng EG. Exactly. It looks like, history just repeats itself again. Pero we were talking about how SMG has that very, very strong attacking. So most teams usually, they pick attacking first so that SMG doesn't get to ramp up those rounds. Pero we were talking about this off camera na yung defensive play ng Team SMG is also very, very clever. We were talking about Camu's defensive smokes, like blocking out the pushes of Mikaela. And I think this was a huge factor of how they were able to win so many defensive rounds. Kahit, they KRÜ already took over the site. It was in just a bit. So let's go ask her some questions. Hi, Sirazi. Hello. Can you hear us? Hello. You guys, this was such an amazing match. You guys made this elimination match look easy, but you just came from that loss from G2. So, ano yung ginawa nyo to bounce back from this? I can speak Tagalog. Naman. Sorry, pa-repeat po nung G2. So, ano yung ginawa nyo to bounce back since this is your first loss as a team? After the G2 match, after the game, hindi na namin inisip yung talo namin from G2. What we did is, after the game, we immediately fix our mistake in scrims, like what we could have done better. I think, to be honest, yung our
split game, we could have won it, but I think kalaban namin sarili namin that time. The coach was messy, everyone was shouting, and yeah. All right. Well, I think, definitely it looks like na-smoothen nyo na yung mga kinks and very smooth yung gameplay and I think overall team play nyo ngayon. Well, Shirazi, congrats ulit sa win, sa bounce back. Syempre, full support na kami sa inyo. But I have to ask you, pag tinignan ko ngayon yung top 6 mismo sa tournament na to, top 6 players na in terms of amount of clutches, 3 sa inyo sa top 6 ay galing sa team nyo sa SMG. Number 2 si Alexi, number 5 si Neri, at number 6 ka when accounting for yung percentage. So, as a team, kayo ang arguably one of the most clutch teams dito sa tournament. What do you think yung mga factors of why you guys are so good pagdating sa clutch? Ba't kayo kalmado at making the right decisions pag nandun kayo sa mga clutch situations as a team? Every tournament kasi tinatry namin i-treat as scrim. So, basically, we just get used to it, yeah. Grabe. Para hindi kabado. Sakto lang. Alam mo, happy kami about your growth bilang player, di ba? And ang dami yung kinakalaban dito na teams na nasa global stage na may experience last year. And kayo, it's your first time going into that land. Pero may tanong ako, Shirazi, anong masasabi mo sa magiging future yung kalaban between BBL and Team Liquid? Anong sasabihin mo sa kanila ngayon in advance? You guys better watch out. Yeah. We learn from our mistake already. Yeah. Going through this very confidently, yes. Yung confidence, that's what we like. Now, last question, Shirazi. Anong masasabi mo sa viewers ng Filipino broadcast and your supporters back here home in the Philippines? Hello, Mama. Hello, Daddy. Hello, my friends, my pinsan also watching from home. Thank you for supporting us. We'll try to do our best to make APAC proud. Wow, thank you so much, Shirazi. Again, congratulations sa inyo. Go celebrate and good luck sa next match nyo. We're looking forward to it. Thank you po. Grabe. I don't know, heartfelt yung answer, pero also that answer of confidence sa question mo, Ray. They're looking forward to anyone that they face in the lower bracket, pero they were talking about na gusto nila yung BBL, and I feel like it's gonna be a very, very interesting matchup. But again, another win for APAC here, 2-0 once again, and they are still in the tournament, in the running for the championship title of Game Changers. But that's gonna be it para sa first series natin. We still have 2 more, and up next we have BBL Queens versus Team Liquid.
We think you know who we are. Think again. There's a reason it's called Game Changers. Incredible stuff from Mimi. Wow! We play wilder. Somos más. Hablamos más alto. Until we can't be ignored. Until everything else looks boring. Good. 何もかもが変わるまで。You can try to block it out. でも響かせてる。 Sorry, now I'm in my cocky era. They are trapped. There is absolutely no escape. Game Changers Championship is coming. This is Valorant. Louder. Hello and welcome back sa VALORANT Game Changers Championship 2023 Filipino broadcast. Kakagaling lang natin sa match between Team SMG and KRÜ, and Team SMG sent them packing to go home. At ngayon, diretso na tayo sa second matchup of the day, the last elimination match for today. It is gonna be BBL Queens versus Team Liquid Brazil. So ngayon, let's go straight into Team Liquid, the defending home crowd champions. Now, the home crowd, the hometown heroes. Hometown heroes, yun yung word, heroes. Very champions of their country. But again, here they are. They survived elimination kahapon. They got the huge morale boost, syempre, winning in front of the hometown crowd thanks to the deadly duo of Daiki and Bastarda. And let's not forget yung mga 4Ks ni Jujina. I mean, the fact na Team Liquid finally get a confident round, rather a confident map, and then close out 2-0 kahapon. Malaking bagay yun, really, speaking for their confidence, especially against EG. And EG, even though, sige, sabihin natin, maybe not their best performance, maybe not feeling themselves or the best configuration, partida, that still was at least a big team pagdating sa, or malakas na team paggaling dun sa sarili ng region. And for, when you have a player like Jujina pop off, Daiki then, especially her being kind of like the IGL of this team and face of it, having Jujina really pop off and prove na she is a player who can do this type of stuff on the international stage, with me being someone who was looking forward to her the most aside from Daiki dito sa team na to. It really bodes well to, I think, the fact na nahanap na dito ng Team Liquid yung galaw na talagang gusto nilang ilabas. And kahapon, ang ganda ng map vetoes. Pagdating sa you already know that it's Team Liquid sided. And yung first map despite na talagang ang daming prepare ng Evil Geniuses sa kanila, yun yung naging sagot din naman nila at the same time. But here nga, looking at the Daiki, we already know, sobrang consistent na on that sky. The flashes are pretty accurate. I think yun yung naging problem ng Evil Geniuses nung first map, which was in split. Etong flashes ni Daiki that helps Bastarda, and that became a big ground for them to get the rounds, yung mga finishing touches. And when we were in round 22, we all thought na mananalo yung EG. We all thought pwedeng mag-map 3, pero tinigil ni Daiki. Siya yung nakakuha ng maraming frags. Siya yung nagtulong sa team niya. And ito pa, good calls then coming from her, of course. Exactly. Her IGLing talaga is really, really good. I think isa siya sa mga favorite Sky players. Of course, Alexi number 1 pa rin. But moving on sa side naman ng BBL Queens, napaka-aggressive sila sa match nila on KRÜ on that day 1. But in the same time, in that game against Shopify, they were forced into playing further back. And I think na-push out sila sa kanilang comfort zone because I think, looking at this lineup, especially being led by Vanya,
this team likes to really push their limits. It almost seemed like dito para nung kalaban nila yung Shopify Rebellion, they weren't able to get yung front line nila into the positions that they wanted to, that being Alkia, tapos si Felipa din when she was on the KO. It didn't seem like they were able to arguably parang wrestle control of map control that they wanted convincingly enough, which was in stark comparison dun sa nakita natin ng kalaban ng KRÜ, because in KRÜ, we were seeing a lot more of yung mga balak nila gumagana, but again, you can also argue Shopify, better team. And that really has to come down to Vanya and her IGLing. How can she now, being, kind of the leader of the team here, paano siya mag-a-adjust dito sa nangyaring hindi gumagana nung kalaban nila yung Shopify? Team Liquid arguably gonna be probably a better matchup for them, style-wise. Pero there still has to be many stuff learned from those 2 games na natalo sila kahapon. It shouldn't have been a 2-0. At least who could have gone to map number 3 if they had a bit better decisions down the line. We've always talked about na BBL Queens, sobrang by the book sila. They follow the instructions, diba? Hindi sila yung parang yung chaotic plays. Sobrang by the book, sobrang yun yung fina-follow nila. But then when you went up against Shopify Rebellion, mukhang medyo nahirapan sila sa team na over-aggressive. Kapag may mga individual styles nga, knowing the all-star team ang Shopify Rebellion, dun sila nahirapan. Kaya nag-stuck talaga yung points nila on just, one-sided matches against SR. But then, kita na natin yung map stats, may mga konting, sabihin na lang natin, very similar with Team Liquid. And syempre kasi, pagdating sa place ng BBL Queens together with Team Liquid, alam naman natin na they follow what they want. They follow what they plant on their scrims. Yun yung ina-apply nila. Parang hindi sila mukhang yung team na nag-outside the box, unlike Team SMG and Shopify Rebellion. Definitely. And I think, when we were looking at that map data, naalala ko na natalo yung BBL Queens sa mga mapa that they're known for dominating. And I think na it also comes into that coaching, the coaching and analyst staff, because again, Shopify Rebellion yung kalaban nila that time. And I feel like they were just very, very thorough with the way that BBL approaches these matches. And katulad ng sinabi mo, Ray, they are very, very by the book. So I feel like simple VOD review and it's pretty much done and over with. Pero that's gonna be it for now. But I think na this is a very, very interesting, I'd say even pa rin para sa akin yung power rankings between these 2 teams. So I think I'm gonna throw my prediction out there na it's gonna be BBL Queens for this one. It's hard to disagree considering Team Liquid haven't been necessarily the best showing so far. Pero yes, by the book sila. Feeling ko mali lang kasi yung libro na binabasa din nila dito BBL. Parang mas terno pa kami ng couch kaysa sa terno sa kanila manalo. And so I feel this will go to Team Liquid. BBL, they did good versus KRÜ, pero nakita din natin na KRÜ medyo not really feeling themselves. So I think this is gonna be Team Liquid. Although I do think na kayang-kaya ito ma-map 3. Depende sa Vito kung saan mapunta. Tatandaan nyo, Crown Stealers ang BBL, diba? They stole it from G2, nakita natin yan. But then, I still do think yung top 3 last year, Team Liquid, this time around, mag-rest back sila. Gusto na lang sila ngayon ang mag-number 1 overall here in Game Changers, at tiwala naman ako based on their performance yesterday. So, I'm gonna go with Team Liquid. Okay, lock in na ba yung answers nyo? Sure na Team ba? Liquid? Liquid? Liquid. Okay, I'm gonna go for BBL. So that's gonna be BBL, Liquid from us. Let's see what we can also expect sa mga casters natin. Ray, di ba yung choices mo usually? Yun ang natatalo, except for Team SMG. True. The curse doesn't apply there. But Ay, joke lang, BBL pala ako. BBL. Ano ba talagang paninindigan mo, Black and Blue? Mahirap sa totoo. I did, to be fair. Sorry, Prod. I said BBL kanina, but after thinking about it and yung loss nila, I really think like it's gonna hamper yung pang mental dito parang nangyari sa EG na hindi na tuloy na kaya mag-comeback. And so I do think Team Liquid have this, pero yun nga, medyo they get map 3. I think so too. I think yung reason why I chose BBL at first is because sila pa rin yung, I'd say, one of the most well-rounded teams here. If out of the 8 teams, I'd definitely say mga top 3, top 4. For me, maybe 4, thinking about it now. Pero I think Team Liquid definitely, hindi pa ito yung strongest showing nila. They still have to figure some things out. And I think until they can show that, BBL pa rin ako. It's just there. How about you, Ray? But Team Liquid? Or is this para manalo ang BBL? And guys, kasi yung Team Liquid nung yung men's team nila natalo kasi last time. Na-out kagad nung groups. So, ngayon at least, mapapano yung pagiging TL fan ko, di ba? Paano naman yung BBL Kings? BBL Kings. NT! At least yung BBL Queens magaling nga, di ba? So, next year, doon na lang humabol yung BBL Kings. So, sabi ko nga, 2 letters, NT.
NT. But, I think yung interesting part din that we've seen from, the way that Champions has been compared to Champions Game Changers and Champions regular VCT season, it's kind of interesting to see the counterparts of these two teams. I think my similarities then, but also I think, there's more differences, I'd say, in the way that each team is. I think, it comes down to mga coaching staff nila. And I think our coaches are also just about ready to go into map select. So let's figure out where we're going. TL. This is a match for the lower bracket round 2. BBL has the higher seed and starts choosing funds to be Team A or Team B. Team B. Team B, okay. So Team Liquid will be Team A. TL starts banning a map. Ban Breezy. Breeze, okay. Ban for BBL. Ban Bind. Bind. First pick for TL. Pick Ascent. Ascent. Side on Ascent for BBL. Defense. Defense. Map pick for BBL. Heaven. Haven. Side on Haven for TL. Attack. Attack. Second sets of bans. TL starts banning a map. You have Lotus, Sunset, and Split. Ban Sunset. Sunset. Last ban for BBL. You have Lotus or Split. Ban Lotus. Lotus. Okay. So Split is the decider. Side on Split for TL. Attack. Attack. Okay, that's it. Good luck, have fun. All right, ladies and gentlemen, let's get this second elimination match underway. It's BBL Queens versus Team Liquid. And I have to say na, medyo interesting yung map veto natin. How are you feeling na? Sino mas sided siya? It's hard to say, but I have to say Team Liquid. Now, it might not be like that necessarily pag tingnan mo yung stats dito sa just in general for the past year for Team Liquid. Only 53% win rate dun sa map number 1 sa Ascent. But as of this tournament, they are 2-0 dito sa Ascent, and those are against some pretty hefty teams. Yeah, that's right. And I think na, very, very quickly, if you guys notice sa mga walkouts nila, just a quick announcement, BBL, 4 of the players will be playing from isolation for today. So that's going to be Alkia, Vanya, Eva, and Wenz, which means it's only Felipa there on stage by herself. We've seen this. Yes. And, We've seen this. And guys, a fun fact, alam ko yung Team Liquid, before, it happened to them nung sa VCT mismo, that they only have 1 player playing and they still won. Exactly. So maraming chances pa rin. And I do believe na BBL, kahit saan mo sila ilagay, they are still strong, di ba? Kahit Team Liquid yung bet. Paper Rex din, nangyari din sa kanila yun dati. Tapos umabot sila ng, yan natin yung Masters na umabot sila ng Grand Final eh. Exactly, and I think na, interestingly enough, yung dalawang players yesterday who weren't on stage was Alkia and Wenz, or Eva, and I think they were the ones who even did the best in their team. Really? So, if there are 4 in isolation now, maybe 4 of them are completely online today. Baka mas maganda monitor doon sa loob. Mas comfy. Mas malamig. Mas lang sa aircon. Yeah, I mean, you do have to take into account yung being next to your teammates, seeing the way that they are, yung mga mental state nila. It's very, very important. So there's still that little challenge there of being separated from the rest of your team. I wonder if it's a factor na pag nasa likod ka, since you're more isolated, hindi ka necessarily as distracted or as pressure na parang nasa stage ka, especially kung first time mo mag-land. Tapos, syempre, mas kulob din yung sound so you don't hear much of the crowd or yung mga speakers. So, parang mas nakaka-focus ka. Maybe copium, maybe hopium. Pero, I feel that could be something na at the end of the day, considering the fact na yung mga best players kahapon is yung mga nandun sa likod niya.
Well, naman sa Team Liquid side, syempre, home court advantage. Syempre yung crowd natin, they cheer all of the teams. Tama. It just feels great when you have a crowd cheering for you, di ba? At least yun yung BBL, sa kanila. hindi na maririnig. Oo, di ba? Pero yun nga yung confidence ng Team Liquid, buong-buo pa rin. They've won their matches kahit medyo mahirap talaga at naging sagabal sa kanila along the way sa agent selection nila. It's gonna be the same. The KO talaga, taka Sova, it works wonders talaga sa lahat ng game changer teams here, Innocent. Exactly, the double A ni talaga tried and tested. Pero oras na para ibato naman ulit sa ating mga casters. This time, nandito si VIL and Honey Glaze with a double E. Magandang umaga mga tropa! Makikita natin ngayon na maglalaban ulit ang BBL and Team Liquid. And if ever BBL ang panalo, ano may ibig sabihin nun? Ano? Bye-bye, Liquid BBL. Ang sakit sa damdamin nun, lalo na, again, we're in the lower bracket, pero it is going to happen talaga, lalo na pag bumaba ka galing ng upper bracket. But still, let's see kung ano ba ang mangyayari ngayon dahil ang dami nilang pinagdaanan all the way from the first day ng lower bracket kasi. Nung nakalaban ng BBL ang Shopify Rebellion na yesterday, medyo matindi nga yung laban nila na 13-4? 13-4, 13-5. Oo, 5-4-3-2-1, 13-5. Yun talaga ang nagiging destiny nung ginagawa ng Shopify Rebellion, pero later on may laban pa sila. At si Taylor na mamahinga muna siya kasi mamaya siya ay mag-iingay kasama ni HG. Yes. But right now, dito nga sa pinapakita natin ngayon, pupunta tayo sa mapa ng Pinoy. Ascent. Let's see dahil kahapon medyo malaki ang naging talo nga dito ng BBL. Pero tingnan natin kung kaya ba nilang bumawi na, lalo na they need to be really careful to decide kung ano na ba ang dapat nilang gawin. Again, this is still TL. And speaking of TL, sila ay nasa opensa ngayon. And nakaisa na together with Bastarda. Taking down Vanya. 3 na lang ang natitira kaagad for BBL. Pero sa pwede na ipakita, ito lang nga sila. Gigil-gigil na si Tita na kayo sa power 2K already. But Bastarda, gigil-gigil din siya. Pinapatay na lahat ang makita niya. Pero 3K already. Pero ang problema niya, si Wenz ang mag-isa. Nasaan siya? Nasa taas. Alam nila kung nasa yung mga kalaban nila. Pwede ko yung sheriff. Okay, one tap to the head. Naka-smoke pa. Bastarda getting all these angles para makakuha siya ng magandang advantage dito. Meron siyang turret. Pero ang problema, may turret din ang kalaban niya. Oh no, sinong uunahin niya? Turret ba? O yung mga taong nakikita niya? 1-0 already! Grabe naman si Bastarda. Kahit kakampi niya, binabaril niya. Kita natin kanina, dahil doon sa turret na yon, nawala tuloy ng tsansa ang player ng BBL para nga ma-deny yung clutch na ito para nga sa side ng TL. Dahil info din yan tapos na-slow pa siya, tapos hindi niya pa alam kung ano ang unahin. Sayang, Sheriff pa naman ang nakuha niya. Ito na, ano rin to kumbaga Team Liquid Brazil to Oo Nasa home court sila. So ang TL, syempre, gigil sila. Kailangan nilang manalo dito kasi yung mga tropa nila nanonood para sa kanila. And yung mga players nga ng TL, syempre at least, meron silang mga bala, meron silang mga barel, kompleto sa regados na may ultimates pa. Hindi pala, wala palang ultimates. Pero may utilities pa, yun ang gusto ko sabihin. Pero HG, long time no see, Bessie. Long time no see, kahapon nagkita tayo Matagal din yun, 24 hours. Ang bilis. Kulang-kulang pa 24 hours. Ang bilis ng games yesterday, di ba? Actually, parang halos kanina lang. Pero ang importante si HG, mahaba ang tulog niya. Napahaba sobra. Ay, mahaba din ang oras dito ngayon para nga pumasok. Pero hindi na muna yata sila kaagad na magpapakita ng info. Dahil inaabangan kaagad sila ng BBL. And speaking of, we have Alkia. Nandun lang siya sa corner. Wala siyang ibang ginawa kundi tumayo lang like a sitting duck. Pero yun nga, wala siya magagawa. Dalawang tao sa may botas, huli ka. Yung nade nandiyan na, so mas ma-isolate pa nila yung mga kalaban na nakikita na. Spray and pray, Bizera will catch one. Pero meron pang isa dun sa dulo. Hindi na silang idea. Nga si Eva, namatay na. Bastarda with a 4K. Bastarda nawala. Pero Bizera, yunuhan niya. Si Wenz. At least, nakapatay ng isa, pero problema kasi, sana doon sa klase ng eco round na ito from BBL, nakadali sila ng mga 3 or 4 para nga mapahirapan ng Team Liquid when it comes to their eco. And I can say na pagdating sa momentum, TL, pwede nila mapanghawakan ito dahil, syempre, munti ka na ulit makapag-react sana dito yung mga nasa backside. Kung hindi lang sila nanay. Let's go, Liquid. Yun ang sinisigaw nila.
Yan. Ngayon lang sila mabawi. Tahimik sila kanina eh. Tignan natin kung sino ba talaga ang makakalaban ng SMG. BBL or Team Liquid. Yan lang yan. Si Wentz nakapatay na. At least buti na lang nakabawi na siya. Kasi tandaan nyo, yung mga players nga ng Team Liquid ngayon, home court advantage, medyo natalo sila dun sa game nila. Pero babawi sila. Kasi matindi yung game natin eh. Kasi if ever na manalo ulit ang TL, if ever manalo ang SMG laban sa TL, naku po, Philippines versus Brazil na talaga. Again? Oo. Nako, labanan to ng labanan to ng mga cheer at suporta. Pero tingnan natin nga ngayon kung ang kagana ba ang Byron na nga ng BBL after nilang mapatay na nga si Bastardas. Smoke are already placed in. Paranoia together with the pushes. Sayang yung anggulo sana dito ni Vanya. Diyos ko, wala silang kaalam-alam na may tatlo na pala sa loob na kalaban. Georgina nakadalawa na. 3 versus 2 right now in favor of BBL sa head count. Pero Georgina, maganda yung position niya. Nagbabantay if ever meron mabuti sa heaven. Pero at least, asambay yung mga players ng TL. Okay, ito na. Planted for A main. Felipa, pag sumilip ka, wag muna. Felipa, wag muna! Wag muna sana. Sana hinintay niya muna yung papasok na nga from the flank. This is Wentz. At ayun tuloy, nakapag-recover pa kaagad si Georgina, nakapagtago pa, there's the smoke. So delayed tuloy si Wentz kung anong gagawin niya. meron din siyang shrouded step. So hindi talaga medyo mahirap niya. Pero yun na nga, si Bizer nakaisa na. Okay, alam niya na meron tao dito sa may A main. 1v1 with the great one. Alam niya na nasa hell yung isa! And Bizera with a bizarre move, killing one. 3-0 already in TL. Sayang. 3-0. Georgina Wilson. Sayang, Byron pa naman ito ng BBL. Sana yun yung chance nilang makabawi. Pero hindi. Nagkatalo lang tayo siguro sa pagdating ng timing. We had a chance kay Felipa kanina na nga tumingin later. Paglapit na ni Wentz, pero unfortunately for Wentz, yun nga, medyo natagulan. There's the smoke. Hindi siya nakapag-clutch, pero yun. 3-0. Let's go. Yun ang sabi nila. Let's go, Georgina. Let's go, Georgina. Yan! Let's go. Ngayon lang sila naririnig. Talo yung pro kanina eh. Ayun talaga yung mga gusto natin mga cheer, Okay. Sana ma-experience din natin yan, di ba? Kahit hindi na magkasama, manood lang tayo makapag-cheer. Valorant Masters Manila. Manila! Ang ganda sa... Valorant Champions Manila. VCT Pacific, Caloocan. Anong venue sa Caloocan doon? Wala akong alam na venue din doon. City Hall nila. City Hall. Diba? Sa gym na lang. Guys, may tanong ako sa inyo. If ever na dito mag-VCT, saan? Araneta! Mag-ingay. Lahat sila ay sabay-sabay. Sabay-sabay! Gusto ko, nako. VCT tawi-tawi, sabi ng isa. Alam mo, nakaka-excite yung yung damods yung magkakas tapos Araneta wave niya yung nasa Araneta. Kasi kada concert may nag-wave dun eh. Pwede. Oo, di ba? VCT ko ba ibabaw? Make it happen. Oo, sa ilalim kasi medyo traffic dun eh. Andun yung bus lane eh. Andun sila, andun yung MMDA lagi sa kabaw ilalim eh. Papatay sila dun eh. Tapos si Gadget Addict, nagpa-vlog siya. Oo, hinahanap niya yung mga papasok sa bus lane. Sa bus lane? Tunood ako doon, men. Saya kasing mapanood yung mga gumagawa ng mali. VCT, PTEX. Pwede. VCT Baguio para malamig, pwede. Oo, Philippine Arena, pwede rin dyan, boss. Bulacan ang Philippine Arena, diba? Oo. Bulacan. Oo, tama. Traffic yun pag concert. Lalo na nung concert ni Bruno Mars nun eh. Oo. Mga hindi na nakarating. Sa Barangay Court, pwede rin. Malaki-laki din doon. Oo, pwede rin. Saras nga pala kay Syla. Syla! Ang babaeng hindi marunong matulog. Laging nakabantay sa comments yan. Hindi natutulog si Syla, men. Kahit tapos na yung VCT, gising pa rin siya. VCT Boracay, pwede. Boracay, wow! VCT Tondo, lahat sila lang. May experience.
Time's out. Malalaman nila kung paano at bakit naging Tondo things. Pag nagkaroon ng basic Tondo, magkakaroon ng ano eh, ng river ice pick. Bagong skin? May skin line? Spectrum ice pick, tapos pag in-inspect mo, mga ganun, man. Pwede yun, man. Grabe naman Tekpos to! Binabati kasi natin kahapon eh. Oo. Ano yung sabi ng mga YouTubero? Ayan, dyan lang sila. Sa mga Facebook, ayan, VCT Biringan. Saan yun? VCT MRT3, sabi MRT3. Tapos yung cast. Yung MRT ng Araneta, laging matao dun eh. Oo. Hindi sa Araneta talaga, men. Doon sa may bus terminal doon. VCT 5-star. Star Mall Alabang? Oo, pwede. Ano ang pinakamalaking hayop sa Pilipinas? Pinakamalaking hayop? Oo. Ano? Philippine rabbit. Ano yun? Ito, papayito kasi. Philippine rabbit? Oo. Bas yan! Philippine rabbit, yan. Yan ang pinakamalaking hayop sa buong mundo, mga kaibigan. Philippine rabbit. Philippine rabbit. Alam mo ba ang pinaka malinis na bus line? Malinis na bus line? Alam, super lines. Super lines, bakit? Basahin mo, super linis. Diba? Ayos ba yan? Alam mo ba? Andito na tayo super linis. Super lines. Super linis. Andito na tayo sa oras na syempre, mga ito na lang yung pinag-uusapan natin. Tech Post Gear eh. Kesa naman Tech Post Gear, tapos pag-usapan natin ng game, wala naman nangyayari, di ba? Tama. Dito tayo sa talk show natin, guys. Tito jokes. Tito. Sim. Ako ang kumbaga, Tito, di ba? Ako ang pinaka-otit sa otit. Sige. Bakit? Akala ko ba 16 ka lang? Birth month mo, diba ngayon? Bakit? Ako ang pinaka-batang otit. Yan. Tech Post na, 2 to 5 business days, hindi kasama yung weekend. Sheesh. Ito na yung pinakamatagal na tech post natin ngayong week. Ayun! Ayan! Di na pala, kasi back to game na tayo ngayon. 3-0 tayo ha. Bastard ha, may ano pa. Sabi ni Clark, ano daw ang bus na laging panalo? Victory line eh. Ito na. Yung mga tropa nakasilip na si Bizera na isa pa may tawang tao sa heaven. Diyos ko, si Wens na isa sa Filipa pa. Pero yun nga lang problema, si Bastard nandiyan sa harapan nila with a 2K, with a 1K pala. 2 first already, si Bastard pwede siyang pumawi, being aggressive with a Blade Storm, pero mamaya na daw, sabi niya. Aggressive na rin naman sila sa pagpasok eh. Tapos isa na lang kaagad ang natitira mula sa BBL. At ito na naman, problemado na naman sina Eva dahil wala siyang ibang utilities na makakasama. And crossfire pa to, malala. Merong isa galing ng A-main, dalawa naman going into hell. Medyo nag-fake siya doon para at least mag-overtake din naman ang kalaban. Pero problema, matatag pa siya kagad ng knife. At mabilis din natapos ang round na ito. Mas mabilis pa kaysa doon sa Tech Post. Napakabilis talaga ano nangyayari. Kumbaga may kanta nga si Kiyo, di ba? Kiyo? Eba. Di ba? Alam mo ba yung kanta na yun? Parinig kasi mamaya. Patutuloy natin ngayon, guys. May nagtanong, age reveal po, Tito Bill, sabi ni Nabsky, 23. 7 years ago. Kahapon, 27. Ngayon, 23. Pababa na pababa. Mag-birthday na. Yun! Mawawala na ako sa kalendaryo, pero alam mo ba? Ano? Nasa bingo pa tayo. Nasa bingo pa tayo! Hanggang 70 pa tayo doon! Oo, pero hindi pa tapos. Hindi pa tapos. Pag kunwari 76 na ako, nasa loto pa tayo. Pwede ba? May loto pa! May loto pa! Buhay pa! Pwede pa! Buhay pa! Tech Post ba? Shoutouts ka pala kay Ray Ray! Ang ngiti ni Ate Ray Ray, kakaiba! Tech Post kada game! Nagtuturo na si Remy. Let's go! Tinatanong niya kanina nasaan ang mga sandals niya. Hindi niya nakikita. Nasa taas pala ng telebisyon. Ayan! Ayan. Oy, ba't ka nagsasalita? Hindi pwede yan! Bakit
timeout? Oh, hindi. Tech pause. Tech pause. Yan! Tech pause nga, 28 pa rin eh. Babalik tayo sa ating buhay kasi ang BBL at TL. Sino ba ang unang mahihimlay? Lower bracket ito eh. Pero mukhang napapatungo na kaagad tayo with TL Ay, time out daw. winning Time their out. momentum. Ayun, time out. Oh guys, podcast to Tapos na yung watch party natin eh. So podcast na to. Oo nga. Ayan. At least magkakalaman tayo kung babalik ba dito ng momentum ang BBL. Dahil kahapon, ang bigat ng laban nila eh. Pero for themselves, may kita natin to. Pero doon kasi pinapakita ngayon ng BBL, galit na sila. Diyos ko, dalawa na lang natitira sa kalaban nila. Mabawi na, lalo na't ngayon na nasayang at hindi mo na magagamit ang mga ultimates na meron nga kina Bastarda and Daiki. Pero tingnan natin, baka sakaling makabawi nga and clutch and isolate the fights. Duels na pwede nga iandog ng TL laban sa BBL. Ito na, 2v4 mga tropa. Si Vicero nagbabantay na. Meron siyang pang-vueng dito. Pero tingnan natin kung tatama ba. Isa. Kasama niya. 0-4, yung mga players ng TL, hindi nga makapasok kasi tatlo. Best, nakikita ba yung sa B? B. Ito na yung triangle formation nila. Isa sa harap, dalawa sa Gedli. Tama. At napakahirap nito. Best, walang nananalo sa triangle formation. Tignan mo. Walang nananalo. Wala. Naisusulat na yan, Best. Basta pag kompleto na ang triangle formation, tapos na ang laban. Yun nga, natapos nga yung round na yun dahil sa mga pwestuhan na sinagot nila doon sa dalawang natitira from TL. Ano lang yun eh. Napatiin ako nun. May nagtanong, ano itong ibig sabihin ng BBL? Ano ba ang ibig sabihin ng BBL? Big Boss Life. Big Boss Life. Boss Life? Oo. Ang spelling ng Boss Life is L-A-Y-F. Boss Life. Big Boss Life Esports. Big Boss Life ang ibig sabihin ng BBL. Pero, Pinas iba eh. Pero yun nga, 5v4 si Ivana wala. Alabot out. Oo nga no, bilis Sayang, wala sila ditong pangkuha nga kaagad ng recon, panggamit ng recon. Now, we hear a lot of commotion na manggagaling na nga kaagad sa A-main. Nag-aabang naman kaagad din yung dalawang natitira dito sa BBL. Pero let's see kung kaya ba nilang i-deny dito. Bakit naman? May entry, may entry! Sayla, meron kang mga itatanggalin sa Twitch. Meron kang ipapag-graduate sa Twitch. Basahin mo na lang. Alkia will catch one already pero hindi pa rin tapos kasi apat pa natitira doon sa dalawang kupunan ngayon. Pop Flash will connect sa kanilang dalawa pero Bizera ang mananalo sa kanila. Ganda. Alam nila lagi kasi na merong ang nagbabantay sa loob ng backside. Kaya naman utilities ay sinasagot nila time and time again na pumasok nila sila sa B. Now, we still have 3 more players. Counter lang ng mga lockdown ngayon na ang nilalapag. Molly para ma-deny itong lockdown pero buhay pa rin ang lockdown. Hindi tumama ang Molly ng isang KO. Ayan na, gumraduate na yung isa. Daiki nandyan na, yung Riga ba may mamapatay babol. Alam mo na nakatain, alam niya! Alam ni Bizera kung nasinong kalaban niya. 5-1 already, sabi sa inyo, kumalma kasi yung mod gising na. Binati mo kasi graduate tuloy. Happy graduation! Anyway, that lineup though, that recon help a lot para dito sa TL, para makakuha ng info, para makapag-wallbang. And again, sabi nga, ika nga lagi ni Azuray, all walls are bangable. Wangable. Wangable. Sa Ascent. Kaya naman yon ang kahahantungan tuloy. Uy, so, diba? Natawa siya. Yung buhok niya para si Taylor lang. Parang si Rebe lang. Oh, diba? Idol ko si Kulot. Pero ito na, Alkia! Ay, naku po, nag-whiff lahat. Nag-whiff lahat ng ano niya, kutsilyo niya. You had one job, sabi nga nila. Sayang yan. She was trying to create some space all the way from mid-top. Pero ito naman tayo ngayon with the duel. Isa. Hindi na nakaisa. Si Vanya ang nakaisa sa kanya. Pero let's see kung ano pa ba ang mangyayari pa. Bastarda already inside of the site together with the rest of the gang. Sinarado na yung gate. Oh! Vanya muna makakisa dito. Sabi ni Bastarda, aray. 3-3 already si Daiki, low on HP. Na-plant na yung spike. Pero itong mga ginagawa nga nila ngayon na kailangan mo na dito mag-antay kasi nga pag nakakuha sila ng impormasyon talagang medyo gising yung kalaban nila at yun ang sinasabi natin ngayon. With the drone, nakita meron tao sa baba.
dalawang pop yun ng owl drone eh. Tapos yun nga, bigla siyang nawala. Pero may smoke pa, kompleto sa recados pa. Pero ito na yung pinapakita nga nila. 5 seconds may Rico na sumilip yung isa patay. And now Eva. Si Eva. Bumabawi, 5-3. Mamaya if ever nanalo sila, pero 5-2 muna. 5-2. Kakasama sila, isolated. Isolated na sila ngayon. At least, magkakasama pa rin kahit papaano. Pero, syempre, they're still trying their best para nga makabawi sa mga rounds na ito. Tatlo pa rin naman ang kailangan nilang habulin. Ang malaking pressure lang dito siguro is yung mga ultimates na available pa rin para sa TL na gamitin. Wallbands are there para sa kanilang naging clutch at para sa pagkapanalo nila dahil din sa pagreserva nila ng smoke. And now, Alkia once again with another aggression. Pero pag ito sa ata sila si Eva, may nabawasan ata, may namang mawawala pa si Alkia. Wentz, buhay pa. Georgina, nag-trade sa kanila. 4v3 mga tropa, basta na diretso na, kumpleto sa recados pa lahat ng utilities niya. Pero simulan muna natin with the owl drone, titingin sa kaliwa kanan, sa baba walang tao dyan. Jenny muna ang pupunteriyahin nila. May tao sa may heaven, may tao sa may likod nila. Pero okay lang na hindi magkapatayan kasi may alarm bot naman dyan. Pero si Daiki, matigas ulo niya, sumisili pa. May alarm bot na nga dyan, gumugusto ka pa. Pero yun nga, alam ka na meron tao sa may loob, shorty like a melody, tinamaan yung isa. Siguro kung Vanda lang nilabas niya, kayang-kaya niya pa mapatay kaagad si Vanya. Ngayon, Molly naman ang binato dito kay Isa, pero hindi pa nila alam na meron pa palang Isa na pwede nga makakuha ng kill sa kanila. Eva na lang ang natitira. Eva, buhay na buhay pa. 1v2, winnable pa sa kanila. Eva, nakasilip ng isa. Pero yun nga lang, Georgina! Ginawang gata si Eva! Evaporada! Nag-vaporate na kaagad din siya pagdating doon sa mga kills na iyon na in-execute sa kanila ng TL. Unfortunately for them, lumalaki na naman. Ang kailangan nilang habulin. Close enough para nga kina Daiki makakuha ng kill against those flankers. At least, ready naman kaagad yung mga nasa wine from TL to deny those flanks. Grabe yung mga takes na kinukuha nila eh. No? Lalo sa TL, ang kailangan lang nilang gawin syempre, i-keep up lang itong momentum na meron sila. Sino ba yung mag-isa dito? Flash! Hindi natin makikita ngayon. Okay lang yan. Si Alkia, dire-diretso. Alam nila na magpupush nga sila. May paranoia na okay, wala. -1 blind. Pero may dalawang flash pa ang sabi nila. Ay, di. Tama. -1 blind, -1 flash na agad. Hirap nito. Hirap na retake nila. Kulang ng utils to. Kasi ang kailangan nila pang delay ng pagpasok ng TL or kaya naman, papahirapan ka agad ng TL when it comes to their post-plant positionings. Pero speaking of, nade-delay din naman kaagad nila ang TL before sila pumasok in B. So now, ang kailangan na lang nila siguro is play for time. 1 minute pa rin naman ang natitira sa ating timer. So, pwede pa para sa BBL na mapigilan nga ang TL. 1 minuto para sa kanila para makabawi. 3 lang ang nakapistol sa side nga ng BBL pero kayang-kaya pa hanggat hindi pa 13 yung TL. Sabi ng BBL, isa pa. But, for BBL right now, they need to hit their shots. Yun lang yan, man. They need to hit their shots. Dapat solid timing yung pinapakita nila, lalong-lalo na sa pagkukrossfire nila. Pero if ever sumilip ka na parang tinatry mo na ikaw lang yung gumawa, hindi naman to isahan talaga. Hunter's Fury para ma-distract yung kanilang positioning. Can create an opening for Isa and Becerra Bastarda. Muntik pa na makapatay ng pangalawang kill niya. Ngayon, Isa na lang kaagad ang natitira na galing na nga ng B-main. At sayang yun, syempre, dahil sa mga whiffs and even the pressure. Ngayon, mapapressure din ngayon si Georgina. Blinds are there! Ready naman ba siya sa mga crossfires? Pero huli na ang kailangan lahat. niyang patayin! Para kay Kailangan niyang patayin! Kailangan niyang patayin! Pero si Vanya tumakbo! Nanakbo na. Na-KO. Oo, na-KO tayo. Tumakbo siya. Wala silang oras. Time ka na. Alam din kasi nila na galing pa ng flank si Georgina. Busa araw ba? Okay naman, puro tulog. Wala nga akong araw na abutan. Pag sinasabi ni Taylor yung Georgina, naiisip ko yung joke niya na kapatid na Jolina. Si Georgina. Hindi pa natin nakita kung sino yung nasa loob. Ay, yung nasa LAN. Okay, nakakalimutan natin yan. Grabe naman.
Si Idol Wendell, nandiyan na. Okay, no? May kachat siya. Ngiti-ngiti si Idol Wendell. Miss ko tuloy si Caster. Si Caster. Uy! Ayun na nga, Bastarda mawawala, parang mula Eva, buhay pa. 5 versus 4 mga tropa, yung mga players ng TL, kinakabahan sila, wala silang pera. Pagkasilip ni Georgina, may nakita siyang isa, pero wala siyang idea kung ilan ba sila. Counter blind naman ang binigay kaagad ni Felipa. Ang ganda ng pagbabantay kaagad ni Vanya together with a crossfire nga ni Alkia. Patay tuloy ang dalawa. Dalawa na lang din kaagad na natitira. Low HP pa si Becerra. Pero galing pa sila ng heaven. Ang labo na, hindi natin alam kung sino pa talaga ang defending at attacking. Pero Isa nandyan, tumatakbo nga siya, nakipag 1v1 sa turret. Si Isa, dalawa pa naman sila. Pero saan ba sila pupunta? Yung mga players nga ng BBL babawi pa. Uy, TL, grabbing rotation naman yan. From A to spawn to B. Galing sila ng 3 eh. So, might as well take the advantage and an opportunity para pumasok na nga ng B at makuha nila yung paglapag pa ng lockdown. Ngayon, pressured sila. Low HP naman dito, si Isa ngayon. Si Becerra na lang ang nahuhuling natitira pero 5 HP! And an almost clutch for Becerra. Sayang yun. I just wanna say ito. Ang TL magkakasama silang 5, right? Oo. Yung BBL, yung isa dyan is nasa venue. Yung 4 magkakasama. Ganun pa rin halos, di ba? Parang ganun lang din yon, men. Magkakasama pa rin sila, yung comms. Oo, ganun din. Oo, ganun din. Sheesh! Ayun yung gapang nila from 3 going into Cubby. So, grabe yung naging reaction din dito ni Becerra. No? Laking bagay nun, especially na yung momentum, pwede pang bumawi sana dito for TL. Sobrang muntik na talaga yung TL doon at yung BBL. Pero yung hindi pa naman ito tapos, mag-first half lang naman tayo. Pero syempre, si Wens, kailangan mo tumakbo. Wala kang magagawa. Yung turret mo, naka-down pa. Pero yung mga players nga dito ng TL, pumasok na. Pop draft and a dash. Wala silang idea. Dalawang tao ngayon sa may boat house. Pero silip siya. Pupunta siya. Bastarda, nakapatay ng isa. Pero meron pang isa. Eva nandyan. Kaliwat ka rin may kalapang ka. At yun lang ay yung swing na ginawa nila. Na naging counters nila kaagad from that entry na ginawa na nga kaagad ni Bastarda. All the way from a distance, si Georgina, nakaabang naman kaagad si Vanya, and it's all up to a 3v2 situation. Kompleto pa yung HP naman nila Alkia. Pwede pa mag-clutch at wallbang dito kay Isa, pero oh no, Alkia! Di na ni-check yung B-main niya. Okay, puno pa ang buhay niya. May paranoia pa. Pero Isa, kuhang-kuha na. At yun na nga. 4-7 already, 4-8 or 5-7 yan ang pinakamaganda mangyayari ngayon. Pero in terms of pera, lamang ang Team Liquid. Yep. Hanggang kanina pa kaagad sila nagkakaroon nga ng kanilang continuous rounds na ipapanalo against BBL. At BBL, mukhang rattle pa rin sila kung ano ba ang pwede nilang maging possibility na makuha or ma-deny naman. Tubig ka muna, di ba? Ang sweet ko, di ba? Pero yun nga, dito kasi sa laban na to, kailangan matalino ka. Kasi alam mo kung bakit, lamang ang may alam. Saan nga ulit ko? alam ko ano yun eh. Alam ko. Lamang ang may alam. Pag ginugil mo yun, may lalabas dun eh. Georgina, nakapatay ng isa. Yung iba nagre-possession, si Isa nakaisa pa. Pero Becerra papasok na. Pero ang problema nga niya, si Eva nandyan, nagbabantay sa Jenny. Pero Vanya, they know it already. Ay, may ulti ba siya? Spike is drop. Si Vanya iikot. Swarm grenade para maiba yung position niya. Ito si Vanya, pupusyahan dito sa likod niya. Pero what if mapatay siya? E di umikot na lang siya all the way from mid. Mag-play together na lang sila. At yun yung ginagawa nila. Triangle formation! Triangle formation. Yan ang pinaka-ultimate na strategy sa loob ng Valorant, mga kaibigan, ng triangle formation. Lalo na, compromise pa yung pwesto ng Spike. Nakuha nila yan sa Pinas. Pinas, malakas. Up. Isa. Vanya, ang daming nakapin. Wala siyang idea. Kaliwa! Ayun na nga. Galing. Perfect. 7-5. Ang ganda na pinakita nila. 7-5 already. TL, sila noong una. And ito na ang ating first half of the game. Kaya maraming salamat nga pala sa lahat na nanonood. Lalong-lalo na sa Valorant kasi binigyan nyo kami ng 2 minutes na break. Yay! Second half na eh.
Ano eh, alam mo yung nangyari? Naawit sila kahapon, men, sa SR. Grabe yung SR pa naman kasi. Lakas ng SR. Kahit yung mga bigla ang pick nila, kahit isang bala lang tumatama, ulo ka agad, one tap. Oo, kasabi nga nilito Lapid, isang bala ka lang. Fala pessoal, tudo bem? Estou aqui com a família da Josina. Eles que estão acompanhando pela Oi, primeira família vez Josina. o jogo Josina. presencialmente. Vou perguntar como eles estão se sentindo. Legit yun, man. Hi everyone, I'm Papa. here with Josina's family and I'm gonna Sabi ask sa'yo. them Josina's family, how they are wow. feeling seeing their Si daughter Reynaldo playing at the si first Gilda. time here in the international stage. Como vocês estão se sentindo com relação a Josina jogar pela primeira vez? Olha, a experiência é ímpar, não é? E nós viemos aqui do Pará, mas viemos para buscar a vitória. The experience is impar. We came from really far away, but it's incredible seeing they here. E eu vou perguntar para a mãe da Georgina como que ela, para deixar uma mensagem para a Georgina, para ela ver depois do game. So I'm gonna ask Georgina's mother to say a message for them to watch after the game. So, o que você quer dizer para a Georgina para ela ver depois do jogo? Loura, olha, nós te amamos muito, muito, muito. Temos muito orgulho de ti, viu? Um beijo no teu coração. Georgina, we love you so much. We are really proud of you. We love you so much. We want to see you soon. Thank you. Nakakatuwa na ganun mo. Nanonood sa'yo, family mo. Oo. Extra boost of confidence for Georgina at sa TL. Uy! Wow, Reyna! Si Reyna! Ang ganda ng mata! Ganda niya, ganda. Grabe, men, hindi na kasi ginagamit si Reyna eh. Nanonood na lang siya. Oo, ano? Ay, Si Reyna. ay, ginamit pala nila Parang Alex. first day. Oo, ginamit nila. Kaya nag-apat na duelis nga sila, di ba? Ginamit na nga si Reyna dun sa nagkamali pa yung SMG. Partida pa. Ito kasi makinig kayo ah. Yung SMG, nagkamali. Pero Nasabi sa panalo, interview. pero panalo pa. Panalo pa. What more dun sa talagang planado? Ay, nako. Ay, nako talaga. That is the only day na ginamit ng Reyna dun sa nagkamali pa yung isa. Alam mo, ginawa nila doon, prestable yung malala. Oo, wala eh. Ito bakit ka mag-hold back sa apat na duelist? Tama. Wala eh. Push lang ang mindset nila. Yun na nga, yung kalakasan mo yung mag-push eh. Tama. Push Dapat lang ng gawin push. mo lang ng gawin. Sabi nga ni Ray, go mo na, di ba? Go, go, go. Ay, go, go, go rin naman ang mindset ngayon nila Felipa. Nanggagaling sila sa mid. Nandito naman kaagad sila Daiki. Felipa with another trade. Dalawa na lang kaagad ang natitira from TL. At least, alam nila yung magiging strategy or push naman dito na gagawin na nga ng BBL since they are already up top in heaven. Pero this time, numbers advantage talaga ang kinuhang advantage at opportunity ng BBL manalo sa pistol round. Pero makikita natin yan. Hindi ko alam kung ano yung ginagawa ni Sai. Delete lock term nga. Meron kasi yung mga nakikita na hindi nakikita ng iba. Kaya nga tayo mods, di ba? Tama! Nakikita natin na lahat ng mga terms na binablock. Pero yun na nga. 6-7 already, at ito yung pinapakita na ng BBL. They need to win this round. Yes. Para makabawi sila. If ever manalo ang BBL dito, matindi yung laban nila mamaya. Kasi sino ba pumili nito? Diba? TL. If ever manalo ang BBL ngayon, Diyos ko, TL. Kabahan na kayo kasi mapa ng Pinoy yung susunod. Ang Haven na naman, di ba? Lagi namang kaagad na napagpili nga ito. Pero sa pagkakataon na pagpili, BBL, hindi naman ang kinuha nila para sa kanilang aggression. Again, they want the pistol round. Momentum na lang ang kailangan nilang intayin na magtuloy-tuloy against TL. And speaking of TL, dalawa ang magkakaling na nga ng flank. The Knight already by Flipa. At reposition na lang din sila muna. Okay. Pero, yung sa pinapakita nga nila, lalong-lalo na sa TL, 4v5 mga tropa, si Bizera! Hoy, nakita yung balikat! Nakita yung balikat, pero may tao sa kanan! Napakaganda! Diyos ko, napakagandang plano! Ipakita mo yung balikat mo, ako ang babaril para sa'yo! At least, diba? Bait and switch. Kumbaga, para at least makuha mo yung mga kills. Felipa, together with Vanya, nakapag-push na nga. Nagiging agresibo na nga sila. 7-7 ang scoreline natin. Especially after winning out that pistol. Nagtuloy ito with
the eco advantage ng BBL. Pero dito, ano kaya ang magiging sagot nila pagdating naman sa buy round na ng TL? Pero, so lang sabihin na sobrang proud kami kay Tita Mika. Dami nga akong screenshot kanina. Solid, man. Sa mga hindi nakakalam, nasa English broadcast, main broadcast po, si Tita Mika kanina. Nasa desk siya. Maraming salamat nga pala kay Kuya Kebs. Yan, Kasi ang ganda ng audio natin ngayon. Lagi pa siyang nagtatanong, nag-a-update kung okay pa ba tayo. Okay lang. Ganun, di ba? Sarap pa ng food trip niya, men. Baka naman. Alagang Kebs yan. Oo, iba talaga ang alagang Kebs. Pero yun nga. Basta na! Alam na niya. Pinasabog yung ulo ng isa. Felipa, winasiwas yung bullshot niya para mawala yung smoke sa harapan niya. Wala silang pakialam kung meron bang alarm bot noon sa mid. Kaya ngayon, with those blinds, medyo madedelay na nga sila. Daiki with an Odin once again. Ito na. Para sa kanila, partida yung Odin. Hindi pa binabaril para sa kanila yung isa. Nasa kanan! At yun na nga. 2 versus 5 ang nangyari. Congratulations, guys! Alam mo kung bakit? Bakit? Nakuha na naman natin ang 90 decibels! There we go, 90 decibels para sa gabing ito. Congratulations para sa Pilipinas. Achievement yan. Oy, kanina 95 na eh. Kanina 95 eh. Bumaba. Kanina 95 nung SMG. Medyo bumaba na, di ba? Wala namang Pinoy dito, di ba? 90 decibels na lang. At least, umaabot pa rin. Oo. Grabe, tuloy-tuloy. Grabe yung Diyos ko. Hay nako, bahalan yun eh. Maingay ba talaga ito? Maingay ba talaga ako? Tanong ni Phil. Ngayong 2023. Diyos ko, men. 95 decibels? Para akong motor, men. Sinetch nga ni Taylor. Yun nga eh. Diyos ko. Pero hindi mo natapos. Uy, nag-whiff. Kanina, hindi. Ngayon, Thank you. medyo naubos na nga Pero from uy, the previous ang round. ganda. Good. Paranoia. Yeah, perfect paranoia nga para sa kanila. Si Daiki, walang nawala. Ay, walang napatay siya. Basta na napatay. Narino na. 3-4, vertical man, spike already. Post-plant, sabi ng BBL. Ito ang buy round ng TL. Yep. TL ngayon, 3 na lang kaagad silang natitira. Meron pa mga utilities na kasama. Pero ang magiging tanong is, ready din ba sila? We have the alarm bot. May info na muli. Sina Felipa. We have the pa-flash. Molly naman ang sumagot mula sa kanilang KO. Bezerra together with Georgina. Good cloud burst na ang binigay nila kaagad kina Bezerra para at least ma-pressure na nga sila. We have that TP. But it's not going to happen for TL. Again, this is the buy round na ng BBL. Yan. Gigil na gigil ka sila. Sabi nga ni Imo Moiro, Sir, di ka andito kung di ka maingay. Sabagay. Tama. Wala pa bang noise complaint sa barangay? Kalsada naman yung nasa tapat namin, guys. Sa VCT family, guys, ang na-noise complaint lang, si Ray Ray. Si Ray Ray, guys. Ito fun fact, ladies and gentlemen. Dati kasi syempre yung mga ito bahay-bahay, di ba? Bahay-bahay online, di ba? Remote to online. Oo. Si Ray Ray, na-noise complaint siya. Legit yun, man. Totoo yun. Legit kasi yun. habang nagkakas kami, HG, ikaw muna habang nag-mute na siya. Madaling araw yun eh. Madaling araw. Understandable naman din. Ako hindi pa. Bayad eh. Pero yun na. 4v3 yung TL, buhay na buhay pa. Yung isa na wala, si Wen sa kadalawa. Pero buti kita 2v1 si Vanya, nandyan na. Vanya, palipat-lipat lang siya. Kayo at kanan naman ng ID yung TL. Kung nasan ba siya, puno pa ang buhay niya. Yung isa, nasa heaven, nakipag 1v1 sa turret siya. Spike is drop. Para at least wala silang idea na lumabas at magre-reposition na pala si Vanya. And speaking of Vanya, 2 ang katapat niya. Isa ang judge ay hawak. We have Isa as well na nagre-reposition na rin naman na. Ano pa bang ang gagawin niya? Dahil wala naman siyang ultimate dito para nga magamit at masundo yung spike. Pero at the moment, maalis din yung TL. Ibig sabihin lang nito, baka madalihin siya pa nga sila kaagad ni Vanya kung saan siya tatakbo. Dilihin siya muna tayo. Kumbaga, maghanap muna tayo ng magandang trabaho. Hindi nila nabantay yung spike, no? Vanya, dire-diretso. Okay lang yan. Nasa isip ng TL, play close na tayo, play together. Pero naalala ko dati nung champion, yung ganito, 2v1. Tapos biglang ascent din yun. From A main, nag-mid, tapos nag-heaven. Sumikat yun. Layo yun!
So, may 300k views ata ako doon. Kasi akala natin tapos na eh. Oo. Wala, iniikot niya pa rin. Trinabaho niya pa rin. At yun, Uy! Ayun boy, na buti nga. na lang tumama yung isa. Pero alam na rin, ni Isa. Alam mo yung kung saan siya magagaling. pinakamaganda mangyari doon? Trigger discipline. Actually, Good information is good already. And lamang ka dun sa totoo lang eh. Totoo. Kasi walang alam ang TL kung nasan ka. Exactly. Pero yun nga, 8-9 already TL, dikit ang laban nila. And finally, nabawi na ng BBL yung loss nila kahapon sa SR. Age. Gigil sa idol. Ganda. Vamos! Di nila nalapas yung giggle nila kanina eh. Vamos! Kumbaga parang si Dora. Hola! Soy Dora! Come on, vámonos. Everybody, let's go. Ba't ako galit? Vamos. Hola. Vámonos. Soy Dora. Wala naman. Translate. Can you say? Ganun siya, di ba? First the map. 9-8. Lockdown mula kay Isa. Mukhang mapapa-hesitate na naman ang BBL kung ano na nga ba ang magiging next decision made nila. Ang kulit ni Alkia, no? Kailangan, gusto niya talagang laging nakagiging aggressive, especially with the duelist, especially with the Blade Storm. Pero it's not working in favor of her kasi eto na naman tayo. May mga nakatingin na naman sa kanya. At least nakakuha siya ng isa. Traded off lang ni Becerra. Munti ka na mga tropa. Pero tignan natin ang TL kung makakaisa pa sila kasi wala na silang ecoms ngayon. Well, lamang pa naman sila. They still have that lockdown. Pwede lang gamitin yon pang retake ngayon. Alam na kagad ng TL kung saan namang gagaling ang BBL dahil meron na nga nag-pop in ng alarm bot. Nakapag-abang na si Isa. Yung mga storm grenades ngayon na ay ginagamit na nga to delay those two players 30 mula seconds na nga left. ng garage. And by the best possibility na meron tayo dito ngayon is Bastarda. Hinihintay natin yung magpuplanta nga. Pero ngayon, with the duels, Isa and Daiki. Ako po, isa na lang kagad na natitira. Para dito na 1v3 ayun nga mawawala siya. May nagtanong, Sir Phil, sino po kalaban ng SMG buwas? Sabi ko, Endlex Road Warriors. Nescafe. Yung mga ganun din. Vulca Sealers. Yung mga ganun eh, no? Yung mga team name. Yung mga Boys and Painters. Yung mga ganun. Valorant player ka, tapos ang pinangalan sa inyo, Painters. Oo, man. You know, ayun siya. Sino yan? Siya yung mag-isa. Si Idol. Sinabahan niya kasi itong mga naka-isolate ngayon. At least, magandang sabihin dito is, apat naman sila magkakasama sa isolated room. So, given the chance, pagkata pa rin nagurado ang kanila magiging communication. But unfortunately, may kailangan pa silang habulin na rounds. It's 10-8. Okay, hashtag TL. Oo nga, no? Kala ko HTL. HTL. Si Felipa mag-isa. Felipa dulo. Wap! Yun yun, di ba? Yes. Oh, meron akong TikTok doon. Check din TikTok to. Bilisan natin na double boy. Tama. Oh, meron akong Ito naman TikTok yung mga doon, clips guys. natin eh. Meron akong TikTok doon eh. Yung ginasayo ko yun. Ba't tumitigil? Tech post ata. Tech post to, 26 pa rin. Sheesh, man. Who needs sounds when you have casters? Tama. Mga problema si Idol. Uy, si Johnny. Si Johnny, eh. Yes, Papa. Johnny, si Johnny, oh. Akala ko si Filipa yung nakahawak. Tattoo pala. Ang akala ko nakahawak sa tattoo pala yun. Ito na sila, Idol, oh. Chillers lang muna.
Dahil wala naman sila dun eh. Hindi nila makakapusta yung tropa nila kung ano man nangyayari. Alam niyo ba? Ay. Gusto ko magpatato pero di ko alam. Di ko alam kung saan. Gusto ko minimalist lang maliit lang. Mga full sleeve ganun. Minimalist? Gusto ko na minimalist na full sleeve. Gusto ko Valorant related. VCT related. Sobrang addict mo mag-Valorant. Na, Biscuit Plays, caster camera po sa gitna ng screen direct. Gitna pa! Oo nga. Wala Ayaw ni Direk. Pagpapahingayin nyo na nga lang kami dito sa Tech Post. Minsan na nga lang kami umupo Pagbibigyan nyo pa kami ng screen time. Screen time nga namin, less than 30 seconds lang Kahit may pagsama pa yung dalawa intro-outro Diretsong linya sa buong arm. Minimalist. Pero full sleeve. Sakit no? Ano channel sa Twitch ng Philippine coverage? Sabi ng mga taga-YouTubero. Valorant PH. Hindi wala ng esports. Valorant Valorant_PH. Yan. Sa Facebook, meron din dyan. Valorant Esports Philippines. Yun. Sa YouTube, Valorant Esports Philippines. Yun. Sa Twitch, Valorant_PH. Bisitahin nyo din si Tita Mika dun Oh. Kung gusto naman panood si Mika, nasa main broadcast siya. Valorant. Andun siya. Problema pa ako kanina kung saan ko hahanapin kasi syempre naka-live, naka-stream din sina Tarik. Oo, sila tropang... Tropa. Sila Kirat. Kilala mo ba si Kirat? Tarik. Oo, balik na rin yung si Tarik, Kirat. Tama naman, di ba? Tama naman, di ba? Alam mo ba yan si Kirat? Lagi nanonood ng PH broadcast yan. Fan na natin yan Napakadami niyang clips na pinapanood niya ang PH broadcast. May si tropang Kirat. Ay, no. Nasa tama naman Sabi niya nga di ba? Matarik talaga dinadaan ni Bigata. Home sim. Hindi ko nga alam kung paano nandito Buti na, nadaanan mo pa yun. 10-8, Tech Pons. Oy guys, game number 1 Ang tawag sa nilalagay sa deck nila, that is IEM. IEM? Yan, In-ear. mga in-ear monitors. Bato-bato pick tayo dalawa. Pick. Bilis naman nun. Dahan-dahan lang. Grabe naman ang bato-bato pick. Ganun ba talaga kabilis ang bato-bato pick nila? Diyos ko, grabe yung bato-bato pick mo, men. Kasi sa kanila, Jack and Poy. Sa atin, bato-bato pick. Tatlo rin naman yun Jack. Hindi, kasi ilan bang syllables yun? Jack and Poy. Atin, bato, pick. Oo nga, lugi tayo, men. Sa atin, 5, sa kanila, 3 lang. Hindi, actually, hindi naman sila... Bessie! BBL yan, hindi nagja-jack and po yan. Hindi! Rock, paper, scissors, shoot sila. Rock, paper, scissors, shoot. 6 nga sa kanila. Ang dami naman ang kanila. Talo pa rin tayo, men. Talo pa rin. Rock, paper, scissors, shoot. Ganun sila, men. At least we learn something new every day. Oo. Ay. Kailan ba matututunan ng BBL i-deny si Bastarda? Paano pag konyo yung rock, paper, scissors? Alam mo kung paano? Rock, paper, scissors! Yun yung sinasabi nila, pero yun na nga, yung Hunter's Fury tumama sa dalawa! Deny tuloy yung mga HP nila. Kaya naman, open opportunity muli kina Visera para makapag-pick at makapatay ng dalawa. Si Vanya, low HP pa, lockdown at least na ilapag nila. Kaya naman ngayon, ibibigay muna yung side
ng TL at retake na lang ang gagawin nila. Retake na lang sila. Napakaganda ng counter-spearing nga nila Basti Daiki ngayon. Pero when sandyan, nagbabantay dun sa may B-main. Shocked not gonna catch anyone. Pero tamang smoke lang. You need to force out yourself sa lumabas nga para makita namin kung nasaan kayo pupunta. Apat pa ang kalaban nila. May lockdown bang kasama? Si Isa. Nakaabang naman sila sa mga papasok na nga na mula ng market. Late lang makapag-react si Georgina at sabi ni Becerra, akong bahala sa'yo, Iha. Kaya naman, sina Eva makakaba. Uwi naman ang dalawa, close to another kill para ma-clutch. Pero kasi pressure is given. Nung nilapag ni Isa yung kanyang ulti. 8-11, yan ang score nila. Nagsimula tayo doon nga sa Hunter's Field nga na ginawa. Tatlo pa rin nabawasan. Tatlo? Grabe. Tatlo yung nabawasan. Literal, na isang bullet na lang isa. 45 HP siya. Pero pag... meron pa ba ang boses? Ha! Mic check. Ha, meron pa. Galing na sa chan ko yung boses ko. Pero yun na nga. Magsimula tayo dito sa Hunter's Fury. Tumama sa tatlo. At least talagang sobrang tindi ng precision nila doon. Yes. Kailangan na lang nila mag-pick eh. Alam naman nila na hindi na muna magiging compose yung pagpasok, yung pag-entry ng BBL after receiving a lot of damage din mula na nga doon sa kanilang Hunter's Fury. Ngayon, iba naman yung storyline natin dahil low HP na, or rather, half armors lang ang pwedeng ang panindigan ng BBL. Kailangan natin kumalma yung mga tropa natin si BBL. Kinakabahan sila. Kasi nga yung kalaban nila may Odin na, may operation pa, may ultimation pa sila. Yes. Ngayon, Hunter's Fury. Operator! Nako, late nakapag-react si Bastarda. At least, tingnan mo naman kung saan nagagaling yung Hunter's Fury. Natamaan pa yung mga nanggaling din ng one. So now, napilitan sila mag-reposition at wala silang alam. Repossession all the way sa likod. Napakaganda ng repossession ni Georgina. Ang ganda ng repossession ni Georgina! Pero alam niya na may tao doon dalawa at yun na nga, sisilip sila. 3 versus 3, si Isa nandyan sa may short. Huli ka balbon! Yun nung sabi niya. Isa, no 1 HP. Yung dalawa nasa head of clock is already. Felipe will catch 1-2. Pero pagdating naman dito, Odin, nakalabas na. Yung flash, tumama ba? Hindi. Yung recon, kita yung isa. Yung Odin, nilabas na. Yung isa! Nandyan sa harapan na! Ladies and gentlemen, TL is on a match point already. Match point na ang TL. At pagkatapos sa mga pinakita nila kanina, naku po, kabahan talaga ang kabila. Napahirapan ang BBL, especially nung nakapag-reposition at nakapag-ulti from the shadows pa nga ang kanilang Omen at nakuha yung info na yun against Alkia. And unfortunately, for the rest of the gang of BBL, naku po, isa na lang ang round na kailangan nilang ipanalo ngayon ng TL. Ito na. Isa na lang, tapos na. Nakikita natin dito kung sino ka talaga. Huwag ka manira ng table. Isipin mo, di ka naglalaro pero tilted ka. May nagtanong, sabi ni Kurt, Kuya Bill, anong midnight snack nyo? Yung natirang pizza sa mid-ascent. Nakabukas pa kasi yun eh. Sayang naman eh. Pwede pa yun. Pwede pa. Diyos ko. Oy, lockdown. Reposition. Cover going out. Smoke? Sayang, akala ko magpupush na kaagad. Magiging aggressive na muli ang BBL, but I don't think na pwede nilang gawin ito agad. Kung hindi, ang laking risk na pwede na nga nilang ibigay ngayon. Ano daw? Babali. Parang yun na. Bastarda. Daiki. Is. 4v5 mga tropa si Georgina. Wilson, medyo delikado siya. Wala na siyang ecoms pero mamaya mag-re-regain naman siya ng cooldown ulit. 4v5, they still have that laser rather. Pero for BBL, they need to win this no matter what. Paano ba naman nila mapapainalo doon? Lalo na't ang daming nakabantay na nga, especially all the way from mid. We have Bastarda. Alam naman natin yung momentum at yung pagka-pop off niya. At now na meron na nga kagad info from that turret. Malamang sa malamang nito, magiging ready na muna bahagya ang TL before sila talaga fully makapag-execute. Ngayon, sina Felipa, nakita na kaagad nila Becerra nakapag sa lupa ng paranoia nila Georgina. And Georgina nakapag-pick na rin all the way from EMEA. Tatama na kaagad! Kinaba niya! Diyos ko, mainit na Alkia nandyan. Huli ka! DL 1-0 dun sa mapang pinili nila. Ay, ang hirap pa naman din sumagot
Especially kapag nagkakaroon na nga ng momentum ang TL and they know already what to do para nga ma-deny yung entry muli ng BBL. Ito yung mga players na nasa baba, di ba? Yung mga teams na nasa baba, tama? Bottom ano. Elimination match na tayo. Lower bracket. Kung baga, Rumble Royale to. Oo. Pag nahulog ka, out ka na. Out ka na. Nice man. yes. Totoo naman kasi sobrang laki pressure nun sa BBL eh. Kasi sa lahat ng sinabi ko, totoo yun. Sobrang laking rumble din naman kasi talaga sa lower bracket eh. Lalo na't nandiyan pa sina di ba, SMG. Kalaro pa sila kung sino man ang manalo dito. Pero you can see na TL, one match ahead na kaagad sila laban sa BBL. But right now, para sa kanila, kailangan nila dito mag-usap-usap, mag-isip. At kung napapansin nyo, si Felipe nandyan lang kasi syempre nagko-com sila. Oo. Yeah. Kailangan nila mag-usap-usap dito. Ano ba talaga yung next step na pwede nilang gawin para makabawi sila mamaya. Yes. Pero dun sa highlight na ipapakita natin, talaga makikita rin natin na solid plays din talaga yung ginagawa dito ng BBL. Because, despite of them, na talaga hindi magkakasama ngayon, well, yung apat din naman magkakasama eh. So parang ganun din. Ganun din. Literal na parang ganun lang din talaga. And for themselves, lalong-lalo na sa TL, ito yung mapang pinili nila. If ever you have that advantage already, all you need to do is get that advantage, get that win as well, at sa'yo yan eh. Ikaw pumili niyan. If ever natalo ka sa mapang pinili mo, kabahan ka sa pangalawa. Yes. Kumbaga, consistency na lang ang kulang at paninindigan kung paano nyo ba ipapanalo na nga yung ating mga rounds. But this is a better performance nga mula sa BBL dahil I can see na almost neck to neck naman kaagad sila. Laban kina Bastarda, napapangunahan lang siguro sila with a lot of pressure at lalo na pagdating sa mga naging crossfires din, rotation na sagot-sagot palagi ng TL against them. Ito nung pagdating sa 8-8, hindi na nakascore ang BBL. Hindi naman karpintero ang TL, pero pinako nila sa 8 yung kalaban nila. Pahirapan eh. Ito. May mga chances naman eh. Pero as we can say, numbers really do take an advantage against 2v1 to. Sayang yun actually. Sana sinabayan niya siguro ng pick. Dahil Odin eh, mabagal naman yung paglabas nga, yung pag-equip nga ng Odin. That could have been a kill nga na ginagawa nga ni Alkia. Pero pagdating nga dito sa game na to, 1-0 na tayo sa Ascent. Pero meron pa naman tayong game number 2 and we're gonna see it later on yung super talaga mananalo dito. Siyempre, orange tayo, kulay ng SMG. Pero pagdating naman sa dulo, mga tropa, mga kaibigan, mga kapamilya, mga kapuso, lahat na tayo ay magsama-sama, gumising. Dahil 2 series pa tayo ngayon. Diba? Ay, buti na lang. Last ko na to. Oo nga. Hey. Yung isang tropa natin. Cheers lang muna. Dabay na yan siya, men! Chilling like a villain lang siya. Yung motor niya, naghahabal-habal na. Pero ayun na nga yung ginagawa nga natin. Pupunta muna tayo sa very, very short break. Mga 2 taon. Kita-kits nga pala, you are watching VCT Game Changers. Nga pala si Phil with a double L and Honey Glaze with a double E. See you later. Eu acho que foi muito mental da nossa parte, eu acho que a nossa confiança estava muito acima da delas e a nossa GL é muito diff. Eu tô muito feliz, tô muito confiante, deu um boost na gente e a gente consegue mostrar, vai conseguir mostrar por que a gente veio. Eu acho que eu deixo as minhas meninas muito tranquilas no bomb que eu tô e eu acho que eu dou confiança pra elas de que se eu tiver no clutch eu vou ganhar. Still smoked for Jujina, and it's going to be a stick here for Bizarro. Only one player has the potential to spam. Oh no. And Thea's on the swing. Scary Shark, where is she? It's all Jujina! É muito gostoso a gente entrar e ter a torcida inteira gritando pra gente, mas na hora que a gente coloca o fone, coloca o intro, é só a gente e o jogo. E também é muito gostoso quando a gente tira o fone e a gente escuta toda a torcida torcendo pela gente, gritando. Tem uma frase certinha que eles gritam que é "Eu sou brasileiro". E eles cantaram isso pra gente no final e foi muito gostoso. Eu quero agradecer muito a torcida de vocês, muito o rap de vocês e continue confiando na gente, que a gente ainda tem muito pra mostrar.
mediocrity. I need to say just what I mean. Feel like this is on top of me. Feel like this is the only thing. What's with this mediocrity? I need to say just what I mean. Feel like this is on top of me. Feel like this is the only thing. What's with this mediocrity? I need to say just what I mean. Feel like this is on top of me. Feel like this is the only thing. What's with this mediocrity? I need to say just what I mean. Feel like this is on top of me. Feel like this is the only thing. What's with this mediocrity? I need to say just what I mean. Feel like this is on top of me. Feel like this is the only thing. Welcome back sa Filipino broadcast ng Valorant Game Changers. It's Rubixco, Black and Blue, and Ray Ray. At nandito ulit kami para i-break down yung first game between Team Liquid and the BBL. So, 13-8 ang naging scoreline natin on Ascent in favor of Team Liquid. And I think this game, nag-crack under the pressure ang BBL dito. I mean, you can really see, especially kung saan talaga naganap yung crack na yun. In the end, yung may clutch, I think it was Daiki versus si Eva pa naman yung dalawang ini natin dito. And si Daiki was able to win that clutch in the end. Siya yung being that Sova dun sa may B site na may lockdown sila. It could have been it. Dun na sana yung comeback moment ng BBL. But at that point, 11 rounds secured to the 8. Momentum na sa nandun kay Team Liquid. Dire-diretso. Tas home crowd pa. Well, they take the map number 1 na pinili nila. I'm actually pretty happy with Isa's performance today, di ba? Siya talagang medyo nalulugi on their previous matches here in a Game Changers. Pero ngayon natin siya nakita na nag-stand up. I mean, all those defending-sided, no nasa defender-sided na itong mga taga Team Liquid, lahat ng reason kung ba't hindi makapasok, kung bakit kulang na kagad yung BBL towards their entry is all because of Isa getting those accuracy pagdating sa first frags or second. Ang galing niya mag-anchor. So I'm pretty proud of her to be actually the MVP of this map. Deserved naman. I mean, Isa, she was at the top, diba? Tas plus 10, plus minus, a great stats just to add on to that. But I think who also impressed me during that map was Bizarra. The fact that she had a double-double, 19 kills, 13 assists as the KO. Malaking bagay yun. She directly aided in 13 other kills, you know, for her team. So really, yun talagang naging importante dito was the role players, I think, on this Team Liquid squad sa mapa na to. Oh yeah, definitely. I feel like those two players especially, and I feel like these two teams are so similar in many different ways. Meron kang star duelist, you have yung IGLing initiators here, and the mechanical skill of all 10 players was just there. But I think na Ascent was the perfect first map para iset yung stage between these two teams to see how they carry themselves out. And I feel like here, Team Liquid looking so much more solid over their past 2 showings here. And I feel like BBL did not expect this of Team Liquid. You know, yung vote ko was BBL, but I feel like looking at the Team Liquid now, if I was BBL, I would feel like, oh no. It's hard not to feel that way, especially sa mapa na to. Although to be fair, itong map number 2 is yung map pick nga ng BBL, so they have that benefit in their case. Pero I still do think it's gonna be difficult. Pag tingnan mo yung huling laro ng BBL dito sa Haven na pinili nila, dinurog silang Shopify Rebellion. Now that's Shopify, and to be fair, pag natalo ka, you have more to learn from that loss as compared to kung nanalo ka. And so maybe that's the reason why gusto nilang ulitin tong Haven even after yung natalo sila sa Shopify kahapon. Confidence, di ba? Ang ganda ng na-step nila from Ascent. They actually had that win streak on their defending side, kaya sila nanalo with a 13-8. Kasi ito pa kagad yung maidadala nila sa mapang to. At gusto ko lang din idagdag na si Alkia, di ba, we have a lot of expectations sa player na to, di ba? All throughout, we've been discussing her. Even in their own scene, siya talaga yung isa sa mga sabihin mong magagaling na duelist. Pero ngayon, pagpasok ng Game Changers, it seems like hindi siya yung gumagawa ng hard work. It's gonna be Vanya talaga, pati Felipa, di ba, on those works towards BBL. And hopefully here in Haven, alam naman natin that when it comes to Alkia performing here, she's quite confident naman. Exactly. I think, you know, going back sa topic na for Alkia, I feel like she's been shut down so early, so many times. I feel like, I don't know if it's just Team Liquid doing a very good job of not letting her get online, kasi they were successfully able to do that for their side naman, kasi you could see that, again, players like Isa and Bizarra were able to finally shine here after 2 days. They've been kind of playing a little bit farther on the back pair, going back
back to Isa, I think it was really, really funny and interesting to see because she was guarding that B side and she was taking so many gunfights. And you know, I was talking about this to you, BNB, behind the scenes, pero ang daming moments where she would try to take the 1v1, fail, and then I think in her head she's just like, I should have won that. I'm gonna try again. And she always gets it every single time. And I feel like there's that confidence that they're starting to find themselves, which is why I like this new face of Team Liquid. Yun nga, confidence-based decisions is what they've been really showing dito na gumagana sa kanila. Pero you live by that sword, you die by it. Medyo alanganin din yun if you're not necessarily taking into a fact na baka am I overconfident on this play? I do think though that they have a good chance dito sa map number 2 para umabot tayo map number 3. Kaya nga BBL babawi lang daw kasi sila. They're gonna be back. I do think so. You look at how Team Liquid play that Haven, it's been one of their rockier maps. Nanalo sila more often than not, yes, sa sarili lang region on Brazil, but they did lose the last time to Loud dun sa finals ng Grand Final ng Brazil, and their other wins during the same run in the past few months, alanganin yung ibang wins sila. Sometimes close, sometimes not super, but it hasn't been a consistent map. So there's very good reason for them, I think, na pwede nating ma-expect na umabot talaga ito sa map number 3. Pero nandito na isang mapa na lang for Team Liquid at magpo-proceed pa sila sa next stage. So sana talaga makuha nila to in a way na confident yung magiging pagtatapos nila. Especially kita mo how confident they are in taking on those places, diba? Alam naman natin kapag nasa match ka na uuwi ka na, medyo may pressure, medyo may little bit of that. Kaya pa ba namin to? And Ascent, they really proved that they want to have a strong finish. And so far, sa lahat ng mga series natin all throughout here in Game Changers, we've only seen yung 3 maps, which is, if I remember, G2 lang tsaka against Team SMG. The rest are just one-sided maps. So, clean 2-0s. Ito nga ba yung magiging patunay na ayaw pang umuwi rin ng BBL despite nga na si Felipe lang ngayon nandito sa stage mismo? Exactly. It's gonna be a bit tough to say, pero you know, here looking sa agent select natin, it looks like it's gonna be a difference of that initiator here, but the double controller for Team Liquid, so you know, I think that this is gonna be a very, I was expecting mirror matchup, pero hindi Well, at the very least, they're getting some mga agents that they kind of expected for it. And usually, nire-run ng both these teams, I believe, anyway. So, wala masyadong nag-iiba. We do not see this time, though, the Viper coming in from... actually, no, we do. So, yeah, it's the same exact comp na usually nire-run ng Team Liquid, which means BBL, since they picked this, handa sila dito. They know what to expect. And after their loss yesterday, kalaban nga nung Shopify, mas may natutunan na sila na pwede nilang ipag-adjustan dito kalaban ng Team Liquid. Maraming trap cards to trap cards yung meron ngayon. Despite that double controller, at least may sagot naman kagad ang BBL against them. That's right. Well, we've seen a lot of 2-0s sa tournament na to. So tignan natin if we're gonna get another kasama si VIL and Honey Glaze. Nananubalik tayo ngayon with another map between BBL and TL. Honey Glaze the Double E nga po pala. Kasama ko ngayon si VIL at malalaman na natin kung sino ba ang uuwi na sa kanila. Ako, pagkatapos, pag 2-0 na to. 2-0 na. Close na One game ahead na kasi ang TL. Shoutouts nga pala kay Kuya Gordon na nandito sa amin ngayon. Kuya Gordon, pakita ka naman. Isa mabilis lang. Nadamay na naman. Ayan, si Kuya Gordon. Ayan. Yun yung mga tropa natin sa likod ng camera. Oo, ngayon mga taga-alaga namin. Oh, man. Pero yun nga. Diba? Less than 30 seconds. Less than 30 seconds, guys. Diba? Maraming salamat. Grabe yung grabe yung bars ni Mr. BNB. Oo. Bawi lang daw. Bawi lang Sheesh, daw. panis, man. Galing yan kay BNB, ha? Oo. English casa namin yan, pero bawi lang daw. Uy! Bastarda! Diyos ko po, meron bang jeep ang TL pero parang sinagasaan nila yung BBL doon? Oo, wala nang para-para dahil nga gusto na nila manalo laban sa kanila. We still have complete players mula sa TL. Tapos, magbabakaway lang sila muna after taking in one. Felipa, hindi nabibigay ng mga pantamang bala against Daiki. So now, bakaway na lang din. Tuloy muna sila. Si Kuya Bill, konti lang to, minsan lang to, nagreklamong malamig. Wow! Diba, yun yung mga bagay na sobrang rare na marinig mo. Lamig, man. Mga ganun nga. Nilalamig ka. Buti na lang naka-jacket ako. Shoutouts din kay Ate KRÜ. Oo! Yan, shoutouts nga pala sa kanya. Sayang wala si Caster. Oo, nagagalit si Kuya Bill. Ba't di mo ako sinashoutout yan? Shoutouts nga pala kay Ate KRÜ. Pero yun nga sa kay Wendell. Ayan, na may hawak sa charger. At ito na, dire-diretso na sila sa Pilipan. At siya may aftershock nga sa harapan nila. Pero sabi nila Bastarda, hindi tinamaan. Bigla siyang
lumiko pa kanan. Naku, pwede pa nila ito magamit in their favor para masalisihan at malikuran nga. Dito ngayon ang BBL turret. Ay, nandito na nga. Sana hindi siya matagpuan. Makangiti! Ay, hindi! August! Diyos ko po! Men, si Bastarda! Hindi siya nakita! Pero yun ang kailangan yung kumalaw ngayon. Okay, wala na internet. Ibig sabihin, malayo na sila. Wala silang idea. Si Bastarda malayo pa. Tignan natin kung mauubos niya. Si Daiki, hawak yung flash niya. Pero habang nangyayari yun, si Bastarda nasa likod lang. Handang-handa para sa kanila. Yung flash, tumama. Nasa pa sila. Bastarda nandyan. Pero si Georgina, buhay na buhay pa. Sino ang mananalo dito? Yung smoke mawawala na. Pero hinahawakan lang nila. At yun na nga! Georgina with a 2K! Georgina! Yun na yun eh! May trabaho na sila kagad. 2-1, 2v1. Matindi! Uy, grabe naman yan, Bessie. Kanina to? Akin? Oh. Guys, kung hindi niyo po alam ang mga behind the scenes. Wow. Yeah. Grabe naman si Bessie. Guys, palakpakan si Taylor. Napakabait niya, men. Diba? Tagahatid pa sa mismong pastor. Grabe naman. Mamimiss ako nun pag umalis niya. Minsan lang mag-sweet si Taylor, guys. Kaya... Sulitin mo na. Susulitin ko na to. Lalasapin ko na to, men. Kape daw kayo yun, diba? Sim, grabe na talaga. Coffee as a friend. Pero ayun na nga, Daiki dire-diretso siya. Wala siyang idea. Yung 5 nasa harapan niya. Magsimula mo na kay Alkia. Nahuli siya. Spray and pray. Pero yun nga lang, walang malakas sa 5. Georgina nakabawi. Eva and Wes na natitira. 3v2. Si Eva naman daw ang susunod. Pero Diyos ko, grabe naman talaga. Konting baril lang. Reload agad siya. Nawala sa isip ko kung ano ang nangyari sa round na yun. Pero inabangan lang. At ang naging problema ngayon, it's down to a 1v1. May mga swarm grenades, pero kagagamitin niya pa ba yun? Yes, indeed. Para nga flashing, kumbaga. Grabe. Flashing. Nice flash. Nice flash. Nice flash, guys. Hindi mo pwedeng barilin yun sa ere. Oo. Ang mga pwede mong baril sa ere. Ayan. Dati yung flash ni Sky. Dati. Pwede mong barilin yung ano, yung Lear. Lear. Pwede mong barilin. Yung Hunt. Yung Hunt. Oo. Diba? Minsan ginagamit ni Brimstone yung Steam Beacon niya eh. Alam mo ba, na dun sa game ng ano ng SMG sa Bind, hindi namin sinabi ang word na Steam Beacon. Oh? Bakit? Oo. Ano dapat? Hindi naman namin nakita kung ginamit eh. Ginamit? Legit, man. Hindi namin sinabi ni Taylor yung word na Steam Beacon dun sa game na yun kahit may ano, kahit may brim dun. Bakit pa nila gagamitin? Kasi whole W lang din sila nun eh. Exacto. Diba? Diba? Katulad nito. Dash and knock siya. Biglang nawala si Bastarda. Manahimik ka muna. Si Isa, pumakalawa pa. Pero yung paranoia, tatama ba sa kanila? Pero mamaya na daw yung paranoia niya. Byron din naman kasi ito ng BBL ngayon. We still have the Trailblazer para dito kay Daiki. Ang problema, hindi niya muna ginamit. Crossfire ay ginawa na nga kaagad na maigay nila Alkia and Wentz. We still have the Sheriff at the hands of Visera mo nang hindi tatama. At least, ang maganda, 2 naman ang napatay nila. TL still has the lead, but BBL, nabawasan naman ang eco nila pagdating dito sa Bayra. Eto na. Oy. Si G2 Petra, nilike yung tweet ko. Sheesh. Kitang-kita nila kung ano yung itsura nila pag ginijigal pick nila si Alexi. Diba, nag-reply siya, emojis, laughing. Yeah, pati si Petra, napapasaya. Oy, kung matalo kayo, bigay nyo na sa amin, ha? Sige lang, masaya ka naman eh. Ay nako, paranoia! Nandiyan na sila. Pero nga ng Georgina muna makakaisa. Pero nasa pa yung mga kalaban nila. Kaya na bumawi sa kanya. Bastarda pa makalawa. Pero 3 versus 4 lamang yung mga tropa natin sa Team Liquido. Kumbaga, pagdating ng Byron na ng TL, doon nahihirapan na ang BBL to the point na hindi ka agad sila makapag-react kung ano na nga ba ang ginawa nila Bastarda. 2 members na lang ang natitira for BBL. Let's go Liquid. Op! Ay, aray. Move as one. Like the water. Yung mga ganun, diba? Yun yung mga... Pag Japanese ka, ganun yung mga sayings mo, mga diba? samurai. Mga ganun yan. Move as Let's move as one.
like Mga ganyan yan. 2 versus 4, yung aso galit na. Yung katabi ko, kung ano-ano na sinasabi niya. Kasi kaya nagsimula kaya kay Wingman. Oh, exactly. Healing over here, sabi niya. Dahil hindi sila makapag-pick. May wall pa kasi. Si Eva. Hoy! Grabe, yan. Naka-crouch ka na nga, hindi pa rin napatama. Oo. Alam mo ang tawag dyan? Ginawa niya. Counter-strafing. Counter-strafing. Yan, yun yung mga bagay na... Yung mga nanonood dyan, guys, if ever you wanna get better, importante ang counter-strafing. Totoo yan. Ayan. Search sa YouTube ko ng counter-strafing, mahirap i-explain yun. Sino nga? DBL Eva! Muntik na. Nag-whip siya. 1v3. Alam nila kung nasan ka. Tatama ka ba? Sisilip ka ba? Pero mukhang hindi naman ata. Walang tao sa likod. Sabi niya, magsisave na lang siya. Naku, ang dami tuloy ang habol na nga sa kanya. Tandaan mo, pag binaliktad mo ang save, parang pangalan niya. Eva. Yung S doon, save. Yung S doon, man. Tama naman. Tama. Yung push ka agad talaga doon ni Bastardo. Narattle yung mga nagbabatay ka agad ng garage. At dito natin masasabi na uudlat na naman ang pwedeng pagbawi ng kaagad ng BBL. They won their buy round. But unfortunately, nung sumunod na nga ito at nagkaroon na rin ng sarili-sariling vandals, ang TL doon na muli napako sa uno ang BBL. We still have one vandal dito kay Alkia. At yun ay naging worth it naman para sa kanya. Bastarda na wala sa mapa. 4v5, mga nakikita natin ngayon, pero BBL, kailangan nila manalo ngayon. Naka-sheriff lang yung 4. Alkia, ang tawag sa kanya, siya yung anchor. Kasi kami ng mga tropa ko, siyempre may pa-anchor-anchor din kami, di ba? May roll-rolls pa. Ang anchor sa amin, pabigat. Pabigat tama! Di ba? Hindi naman talaga yung ibig sabihin ng anchor, di ba? Pero ang problema, yung anchor ng BBL, siya pa yung unang nawala. At least nakabawas naman daw siya ng isa. Naku, si Vanya! Na-check ka agad kung saan siya napunta. Ngayon, nakakapag-pick na sina Georgina. 3 ang nawala ka agad sa mga bullets niya. We still have Eva. Pero kasi sa mga walls at sa mga smoke, meron nga kaagad ang isang Viper. Nauudot tuloy yung pag-pick niya against TL at Georgina. Naka-4 pa. Okay. Puso lang para sa kanila. 1-4 already. Still in favor of Team Liquid. Pero ito ito yung score, di ba? Pero parang inahanap natin dito yung set plays nila. Yung sabay-sabay synchronization of utilities, yun yung pinakakailangan gawin ng BBL. Parang ang hirap kasing gawin. Oo. Pag alam mong nape-pressure ka na sa mga nagiging performance din kaagad nila Bastarda. At ang mahigit doon, napatay naman ni Bastarda or napatay naman kaagad nila Alkia si Bastarda. But unfortunately, may sumusunod din kasi na iba pang mga aggressive din for TL. Kaya naman ngayon, Oy, sila idol. Ito may flashes sila ng ano ang TL. pinaka hindi pwedeng inumin ng Shoutcaster? Malamig. Na tubig. Yun yung binigay sa akin ni Taylor. Anis. Ano nga naman na yung Java chip, ilagay mo sa mainit na tubig. Di natulong yun. Nawala yung chip. Hindi na Java chip tawag doon. Hot choco na yun. Literal sa malamig lang siya. Man. Hot choco na yun. Hindi na Java chip yun, man. Guys, sabay-sabay tayo, man. Wait lang. Sarap, man. Lasang-lasa mo yung kape. Yan. Gising na gising ka hanggang mamaya. Pag ako nagsalita, meron kayo nakitang itim sa akin, dila, yun yung chip. Okay, 4-1. We still have ultis na meron na naman ito ngayon for BBL. At maganda ito, lalo na Rolling Thunder pa ang naipon na nga ni Talita. Ang kailangan na lang is gamitin niya ito ng tama. Pero Georgina, nasa loob na kaagad. Went from the shadows. Tuloy-tuloy naman ang aggression. Pero it is quickly denied by Wentz and Alkia. Kaya naman may iipit ngayon. May iwan yung spike sa taas. Nasa heaven yung spike ngayon. At paano nila susunduin ito? Lalo na si Visera na lang ang natitira. Napakahirap nga nito, 1v4 mga tropa, wala siyang turret, wala siyang kahit ano, 4 pa ang kalaban niya, yung spike na kasilip sa kanya, kunin mo na ako, yun yung sabi niya. Pero habang nangyayari yun, mahirap nga kasi may nagbabantay sa kanya.
May mga nasa sewers, dalawa, tapos isa sa defender spawn, isa naman nababantay nga kay Spike sa taas, pero nice try. Shoutouts ka pala kay Void Reyes kasi gising pa siya. Void, uy, good morning. Yeah. Reyes Void. Thanks, Void. Void Reyes. Lockdown. Yan si Higher GG, let's go. Gigil mo yan. Delikado yan. Ayun na nga, at least diba, kitang-kita natin na kumbaga ano ba ang theme ng challengers? Relentless. Really? Oh, they need to be relentless. Ano ibig sabihin relentless? Relentless? Oo. Google natin yan. Ayaw natin magmarunong, men. Ay, tama. Kailangan muna natin tanungin si parang Google para tama. You need to be harsh. Harsh! Yan. You need to be fierce. Fierce! Yun yung mga kailangan mong gawin. So, galit na sila. Tignan mo, si Banya. Gigil na. Speaking of fierce, tignan mo si Taylor. Taylor! Laging galit. Pero nagagalit na rin naman dito ngayon ang BBL para nga makabawi. We have no one na nagbabantay ngayon sa loob ng A-site. Kaya naman sa pagpunta na nga kaagad ng TL, binigyan naman nila ito ng counter. Okay. Ito na ang Venn diagram. Parehong bilog, nagkasalpukan na pero tamang shrouded step lang talaga para makapag-mamba out siya. Dalawa ang detained sa defenders. Paano nila gagawin to? Pero habang nangyayari yun, Diyos ko, isa lang ang natamaan ng Rolling Thunder na yun. Georgina, nag-instant teleportation technique para pumunta sa kaliwa. Bizera, kasama pa dun sa may sewers, mga tropa. Vanya, nasan siya? Daiki at saka si Georgina, magkasama lang sila. Pero meron pang isa, which is yung isa! Hirap din lahat. Sila na nagkaroon ng kaagad na maganda timing to go in with a pick at may time pa sila ngayon na i-defuse na nga yung spike. Still a good try mula na nga sa TL, but I gotta say I love the flank na nagbula na nga kaagad sa BBL. Again, nagamit nila na maigi. Yung Rolling Thunder, yun ang naging reason kung bakit nahirapan ng maigi din ang mga nakabantay all the way from A-long dahil wala hindi sila makapag-react eh. Dalawa pa detain nun, partida. Yun nga, oo. Yun nga wala. Detain talaga yung mga players nga ng BBL. Pero paano mo gagawin yun? Pero yun na nga, tama. Kasi parehas lockdown eh. Oo, ubos pati patutubos yung mga players nga ng TL doon. Well, at least, kitang-kita natin ang Haven na to pinili mapa ng BBL. So, tingnan natin makakabawi pa sila si Alkia. Dire-diretso na, gigil na sila. Gigil na, para nga makabawi, para nga umarangkada sa mapa na ito na pinili nga nila. Pero ang problema, pinipili na ngayon ng TL na mag-back away muna. Stay put all the way from attacker spawn para naman at least magamit muna, ma-exhaust ng BBL yung kanilang mga utilities. Yung isa super low in HP, which is si Alkia, wala silang pang-sustain. Pero kung napapansin nyo, yung mga players nga ng BBL, yung ano nila, yung composition nila, ito yung pinaka-meta. Kumbaga, ito yung pinaka-meta talaga, men. Kung napapansin natin to, ever since sa Champion, sa Pacific, sa Grassroots, laging ito talaga yung gamit nga nila. Well, kung ito naman sa TL, syempre, they need to spice it up a little bit lang. Which is ito yung ginagawa nila. Lagi sila nag-double controller dito, so might as well talagang matutunan nila kung paano nila babasagin yung depensa ng BBL. Saka wise din ang TL kasi pagdating sa mga walls nila na sinaset up lagi ni Isa, especially pagdating sa kanilang defense side. But unfortunately, sa depensa nga nila Alkia, hindi muna sila makakaisa. Pero ang problema, Bastarda na wala kaagad sa mapa. Alkia naman low on HP. At least, baka sakaling maikutan pa sila ni Isa. Tignan natin kung makakaisa pa siya. 4v5 mga tropa, walang ultimation ng players nga ng TL pero 10 seconds kailangan nila pumasok nga dito sa Kedli. Pero Diyos ko, Wens, anong ginagawa mo dyan? Meron pa silang oras para nga makakuha nga ng spike na to pero may mawawala na isa. Kunin ito 1v1 mga kaibigan. Bizera and Eva ang natira, yung isa nawawala pa. Wala silang idea kung sila pupunta. Bizera, oh no. Eva, wala siyang idea. Bizera, kailangan lang niyang marinig is yung tutut nung spike tapos sisilip siya. Okay, alam niya, first stop, joke
lang yon. At ngayon, Eva, nagbabantay. Nasan yung pangalawang pick? Okay, Ay, okay. wala. Okay, hindi sila nakita. So, aantayin niya yung pangalawang tutot nga ng gawa na. And now, Eva, pagkasilip niya! Muntik na! Half niya! Winolbang na lang siya! Buti na lang na wallbang nga kaagad nila Becerra dahil pwede niya pang i-hold yung pag-defuse na iyon. Still, a good try para na nga sa BBL dahil nabawasan nila ang eco advantage from TL. At dito pa lang nahihirapan din naman Tama. ang BBL. Paano ba pipigilan na nga ang C-take Yan. nila Bastard? Gusto kong ma-experience kung gaano kalakas ang boses ko kaya tinanggal ko yung headphones ko actually. Kasi syempre di ko alam, di ba? Lagi ako naka-headphones, di ba? So ngayon nga, ang lakas nga. Balik siya ng headphones na. lakas nga, me. Wala pang hype yun, ha? Wala pang hype yun. Kalmado pa to. Yung Filipa nagbabantay na. Yung Fort lang gigil na gigil na. Si Filipa nanginginig na. Nanginginig pa. Diyos ko. Sabihin mo lang, boss, mag-Fort line na ako. Wala muna. Hindi pa siya sigurado kung meron na nga bang nakabantay at nakapag-push na dito. Pero ang problema, Sewers ay tinake na kaagad ng dalawa mula na nga sa TL. Oy. At mukhang split push pa ito. Flank ay manggagaling na nga kaagad for Tama. Alkia. Pero hindi mangyayari yan. Mahirap yan kasi may alarm bot dyan. Nagbabantay. Ang kailangan lang niya is mag-antay. Pero dito naman sa TL, yung Viper Spit, meron pa. Saan pa sila pupunta? Si Becerra. Siyempre, ang gagawin lang naman niya is siyempre mag-antay and makakuha nga siya ng i-cut off niya rotation ng mga kalaban niya kasi feeling ko magbibinga sila. Basta muntik niya. Alam niya na meron tao nga dun sa may kaliwa pero Eva naman talaga ang makakadalawa. Isa pumapasok na. Aftershock, hindi tumama. Asa ba yung gagawin nga ng BBL? At look at that. Look at the players of TL. Ito na yung rotations nila. Pero si Wentz nasa likod niya. Daiki, nakakuha ng kill na yun. Kasi ang sabi ni Becerra, mag-B tayo. Walang tao doon. Walang tao at alam niyang may nakapag-flank na kaya naman naabangan na nila Daiki yung isang napatay nila. Ngayon, may pagkakataon na naman sila manalo with that Viper Spit. We have an operator at the hands of Alkia. Paano na yung mga rushes na gagawin nila? Buti na lang si Eva nakapatay ng isa. Winnable to! Uy, Diyos ko po, hindi tumama yung isa! Si isa na lang ang mag-isa! Nasa ka mapupunta! Muntik na! Bakit ka lumabas, Isa? Sayang! Good try pa rin naman na yun. At least si Felipa ay makakapag-save pa ng operator at makukuha din naman itong round na ito. Isa na lang tuloy ang kailangan nilang habulan and equalize sa kaagad ang first half natin. Still a good momentum na ginawa nga kaagad nila Becerra dahil doon sa pagka-cut off niya ng rotation. Nagkaroon ng info sina Becerra kung ano ba ang pwede nilang maging chance to rotate back into B. Oh. Nice one. Let's go. Yung sabi nila. May game 3 pa silang pagkakataon. Oh, sabay-sabay. Pag si Becerra, ano na tawag doon? Pag si Becerra na tumaas yung pwesto. Tumaas yung peso. Isor na. Yung super, kinuha ni MJ kasi. Time out muna. Nahahabol na rin sila. If ever, meron kang gustong mga jersey, ano ang mga gusto? Fanatic. Seryoso? Fanatic. Ganda ng Fanatic eh. Black and orange. Ako, alam mo. Ano? Number 1 yung old school Gambit. Gambit, oo nga. Yung polo shirt. Oo, man. Ang pogi nila nuts dun. Ganda rin, man. Parang sila lang yata yung may ano eh. May polo collar shirt na eh. gano'n? Oo, polo shirt. Diba sobrang... Yun lang yun, diba? Pero may dating. Stylish. Oo. Minimalist. Parang Parang ako. yung full sleeve. Parang yung full sleeve ko, man. Minimalist. Isang linya lang. Pero full sleeve. Oo. Minimalist din. Pumalik pa rin tayo. Ay. Alam mo sino pa? Yun, PRX gusto rin eh. Yung suot-suot ni ano, yung suot-suot ni... Sino yun? Yung sino nag-picture sa atin? Si Mindfreak. Picture lang kami ni Mindfreak. Wens! Uy! Uy! What? Grabe naman si Wens! Good fault line! Wala silang nagawa. 100 Thieves, may collar din yon. 100 Thieves? Yung sila nanalo. Eva! Nandyan.
Napakaganda. Good hold. Good hold. Grabe. Op, si Daiki, reconvert. Huli, pinatay. One tap. Hindi natama si Felipa, nasa kanan niya. Pero yun na nga, mabalik tayo sa mga jerseys. Back to the original topic. PRX, yung purple, yung ngayon nila. Purple was good. Ano pa ba? Zeta Division, yung black and white. Zeta, yun ang gusto ko rin ng Zeta. Kasi ang ganda ng font nila nung Zeta Division Oo nga. Ano yun, hindi ganun kataba, hindi ganun kanipis. Sakto lang. Placing a lambot. Meron na tayong RRQ Meron na tayong Naos. Brand, Oasis na lang, wala pa. Actually, wala tayong Oasis. Kasi maganda yung jersey nila ngayon, yung ombre. Sige. Parinig tayo mamaya. Oasis pa ano. Higher, tigil-tigilan mo ako. Talon Esports, pwede. Talon yung pula, pwede. Pero yun na nga. 5 vs 5 ginagawa nga nila. Bizera, Diyos ko, nag-line up yung dalawa. Men, ginawang shawarma siya sila. Buy one, take one talaga. Uy, buy one, take one. Baka nga hindi na mag-buy one, take one dahil... Hindi, sabi nila buy one, take one forever daw sila. Forever. Buti pa yung shawarma shack, buy one, take one forever. Natalo sila nung ini-endorse nila. Sino naman ang matatalo ngayon? Bago na nga ng cover photo, si Catherine lang yun nandun men! Si Catherine lang yun nandun. Hoy! Huli ka, Alkia. Anong ginagawa mo dyan, Balbon? 3v2 na lang ang natitira. Yung dalawa, nasa base Filipa. Buhay pa. Eto na, let's go na! Pero ang problema, hindi natamaan yung hell. Huli ka talaga. Diyos ko, nag-teleport ka pa hanggang sa kamatayan. Filipa, ba't isa? Tatlo ba? Kalaban mo. Yung spike, nagdito rin talaga. Pero kaya pa ba? 70 HP. 1, double pick. Wala. Kasi wala rin namang mga utilities sa ilabas na nga ngayon si Felipa. Nag-aabang na nga kaagad with the pick na ginawa na nga kaagad ni Felipa against Gina. Si Bastarda naman na sumunod para at least wala siyang kawala. 6-5. Pwede pa mangyari yung mga nangyari kanina na 7-5. Oo. Talagang mainit talaga ang ginagawa nila. Pero yun nga, mabalik tayo sa jerseys. Ano pa ba? Team Liquid kasi... Okay naman. Pero ay, ito pa pala. Yung color siguro. Gusto ko yung color, loud. Yung black and neon green. Oo. Yun yung mga gusto. Wala pa akong jersey or anything na neon green yung color. Oo. Ito, wait lang. Loud jersey. Yan, search natin. Loud jersey. Uy, game na pala! Nag-Hunter's Fury na si Eva, pero tignan natin kung makakapatay siya. Yun, ang ganda. Pero, para siyang pero habang nangyayari yun, si Bastardo nandiyan, nakawala na ng isa, sabi ni Daiki, halika dito, i-heal kita. 4v4 pinapakita nila, ultimation. Pareho silang may lockdown. From the shadows, pero si Bizera may lockdown. Lamang ang TL dito. Totoo yan, dahil pwede na lang kaagad na kuhanin na nga ang A-site, lalo na't napakita dito si Eva. We still have a recon available for her to use, but the problem is all over the place na rin ang mga papasok na nga kaagad ng sewers. Bastarda all the way from up top, hindi tatama ang mga bala. Paranoia nga lang ay salong-salo niya. Tumawag naman kaagad siya ng tropa, pero problema, siya na daw ang bahala dito kina Becerra. Daiki naman for another, and now they have equalized it. 2-8-2-2. 2v2, pwede i-heal yung isa, pero tignan natin, i-heal na nga. Wala silang idea na meron tao doon sa likod. Daiki, patay ka. Oh no, Vanya nandun siya. At yun na nga sinasabi natin sa kanilang dalawa. Pero Georgina, pwede siyang mag-repossession. Okay, yung isa mag-isa. Wala siyang idea. Hoy! Na-timing! Alam. Huli ka! Georgina! Outplayed! Oh my God! Nice use of the smoke para hindi makita kaagad nila Felipa kung ano ba ang gagawin niya. And it was so good, so clean. Ang galing! Para nga makakuha ng kill. Dito pala tayo nagsimula. Georgina! Ang galing noon, men! Tila mo, panood natin. Ayan kasi may smoke. Nilabas sa smoke. Quickly using that from the shadows. Kaya naman, wow, what a half, no, diba? Vamos!
Galing. Ito ba yung gusto ko? DRX. DRX? Gusto ko ang jersey ng DRX kasi may collar. Di ako mahilig sa blue, pero... Gusto ko ang jersey ng DRX. Zeta Division. Ano pa ba? Fanatic. EG pwede, pero hindi ko prayo. Fanatic pwede, para sa'yo. Sentinels. Ayoko nang pwede. Yung pula, yung pulang-pula. Oo. Pwede, siguro depende sa sapatos. Ah. Sorry, binabagi ko sila. Kung anong available na ng sapatos. Kasi ganito yan guys ha, if ever na magsusuot kayo ng isang solid color or sobrang dominant color, kailangan bagay yung sapatos nyo doon. Oo. Para at least. Ang pinaka-safe puti. Pinaka-safe ang puti. Ano ba? Ang ginagawa ko sa pag-outfit is bagay sa sapatos yung color para... Tama naman. Diba? Sino ba yung ano? Grabe. Kasi ang maganda... Oo nga yung gambit. Ang maganda kayo sa gambit, body fit siya eh. Body fit siya. Yung research ni Gordon. Nakakamiss tuloy yung optic game eh. Search guys, yung gambit jersey nung 2021. Yung nag-champion yung gambit yata. Oo, yun. Tapos naliwalay pagkatapos. Sige. Ganda yun. Ano pa ba? Brand. Meron na akong brand. Team Secret, meron na rin. Oo, meron na yun. Loud. Optic. DRX. Yung DRX, yung ngayon yung color blue. Yung may bangko. Maigi yun, maganda yun. Oo. Fanatic talaga, gusto ko yun. Fanatic. Pero si Tita May ka nun eh. Navi. Navi, gusto ko Navi. Oh? Oh, parang hindi ko gets yung nasa lower part ng yung lower half. Pala, Kaya gusto ko na Navi kasi solid color yellow yun eh. Kasi medyo goods ako sa mga solid colors. Kaya kung napapansin nyo guys, lahat ng damit ko, solid color. Plain, Plain, di ba? Solid. Yun lang talaga yung nandun sa... Kasi madaling bagayan. Totoo. Oo. Pero yun na nga, andito na nga sila, nakapasok na mga tropa, Bizera na wala, Alkia nakapatay siya, nakaisa pa, pero nasa pa yung mga kalaban niya. Ito na nga tamang jumping lesson sana siya, pero hindi siya tatama doon. 3v3 mga tropa, when super low on HP, sabi nila, tara Sina lang muna sila para nga makapag-reset pa. Lalo na labas sa tatlo na lang ang natitira. Wednesday is very low on HP. Ang pagkakataon naman kaagad dito na makabawi nga ang BBL is kung hindi sila makuha ng blind coming in from Daiki. At si Daiki, kasama niya kaagad sina isa. So, ibig sabihin lang nito is pwede sila kaagad makapang-conquer ng positioning going into garage. But this time, inaabangan lang nila muna bumalik nga, mag-cooldown na ang kanilang mga utilities. Speaking of the blinds, nandito na ngayon. Go signal na ulit para sa TL. Pero, sisilip pa siya at yun na nga pinapakita nila. BBL getting that first win sa kanilang pistol round. At least, bumabawi na sila. Ay, ito lang din yun ang nangyari kanina, no? Pistol round na panalo ng BBL. Feeling ko pwede pa for the buy round dito sa round na ito. Pero kasi pagdating din naman sa mga Vandals na i-exhaust na nga mamaya siguro ng TL on their buy round as well. Doon na naman magka-comeback yung TL eh. Sana ma-solusyonan nila kung paano nila ma-deny yung aggression nga ng TL. Later on, when we see here Bastarda and Isa na magamit nila fully itong mga walls na nilalapag time and time again ni Isa sa loud na sea. Kayang-kaya pa naman talaga, no? Kasi hindi naman, porket sobrang dikit ng laban, hindi pa natin talaga nakikita dito yung talagang clear na winner talaga dito sa dalawang team na to. Alkia will catch one already pero hindi pa sila tapos. At yun na nga yung ginagawa nila for BBL. Tatlo na talaga na wala agad-agad. But Bizera, the only one remaining onto themselves. Talagang medyo mahirap yung pinapakita nila. Wala siyang baril eh. Oo. Classic lang. One grenade, dalawa, pwede mag-pick sa kanya. Again, this is the buy round eco. Bonus lang sa TL. Meron ako nabasa. Oh. Naiinis daw siya, naiinita siya. Bakit? Kasi yung rhyme puro A. Puro A. Ito pare, sabihin ko sa'yo 8 out of 10 players dito. 8 out of 10. A ang nasa dulo. Totoo naman, bilangin natin sila Alkia, Eva, Felipa. Ano sagot? Sagot! Ano sagot? 8 out of 10 players dito, 8A ang nasa dulo.
Ano? Visera, Georgina, Isa. Oh, sagot! Oh, Wins? wala siyang Daiki, wala. Bastarda. Bastarda nga, letter D, pero A pa rin naman na dulo eh. Doon pa lang talo na siya. Talo na. Tama naman, di ba? Tama. Oh. Kahit lumipat tayo ng English broadcast, A pa rin talaga ang dulo nila. Oh, ay nako, tropa. Oh, nag-iba na yung setup ngayon ni Isa. Sorry A yung dulo niya eh. We have the Trailblazer ngayon na ginamit na nga before pa pumasok ngayon ng BBL. At least para at mawindang sila kung tutuloy na nga ba ng BBL ang pagpasok nila sa loob ng garage or either ng B. But this time, gumagamit sila ngayon ng kanilang mga utilities at least to deny the turret na hindi makakapagtulong ngayon kay Georgina sa pag-hold ng garage. Ito na ata pinakadikit na laban ng BBL so far na nakita nga natin ngayon. Pero may kita natin yan, lalong-lalo na sa TL kung gusto pa nila tayo lumaban. Actually, yung game number 3, open pa yan. Diba? Hindi pa natin sinasarado ang equation na talaga at ang solution na wala nang 3 games. Kasi syempre for BBL, this is their last chance. Yep. So might as well na ilabas na natin 100% lakas. Wala nang gentle-gentle. Wala nang gentle-gentle dahil ito na yung last and final chance nilang makabawi. This is again the buy round from TL. And they were able to take down at least one. Papasok sila lang ngayon. Going into C. Nandito nga kaagad yung mga alarm bot. Pagpasok nila Bastarda, nalilito na ngayon si Navanya dahil si Visera nakaapat na close to an ace. At si Daiki na a-friend na ni Visera dahil hindi nakuha yung ace. Tapos na ang pagkakaibigan nila. Meron na sana siyang pang-post Valorant BR eh. Oo eh. Pang-post sa Valorant BR, kinuha mo pa. Sayang. Oo nga eh. Tapos yung caption, mood. Mood. Oo. Tapos papalitan na yung pangalan niya. Visera, na-podcast na siya dyan, partida. Pasok sila together with Daiki. Siyempre, ang ano kasi. Jajan. Tayo na lang magsasabi. Jajan. At least sa PH broadcast, diba? Nag-ace siya. Byron, as we mentioned earlier, papanalo muli ng TL at hindi na naman ito nasolusyonan na nga nila Alkia. At least, on the early stages ng round, nakakapatay naman sila. Commitment lang talaga ang hinahanap natin until the very end of the round para makuha nila mismo yung puntos. But for the side of BBL, kompleto sarkados pa yung mga HP nila. But right now, Vanya, nasa ba yung mga pinapakita nga nila dahil si Felipa already taking down Bizerra, Isa with a sumaside-step lang siya. Hinahanap na yung mga impormasyon kung nasa ba yung mga kalaban nila. Daiki, wallbang. But that is the 2 remaining players nga ng TL. Daiki and Isa ang natitira. Huwag ka na magpipick, Felipa. Wag mo munang i-commit. Lalo na't meron kayong katunggali. Wala na nga sa B-main. We have the recon or even every utility na pwede pa nga nilang gamitin later on. But with that fault line, ayun, di muna sila kakasa ngayon. Puso lang. Kaya ba? Yun ang sabi nila. 4v2 already and now Daiki, wala na silang no choice dito. Gumamba out na lang sila. Magsisave na lang muna. Importante? Oo, kasi, later on, at least sila yung mag-a-anchor nung round na yun. Malaking bagay pa rin naman na ang kanilang mga na-secure na Vandal going later on the next round. Pag pinost sa Valorant BR, yung caption daw sabi na Rom Sanity, guess my rank. Guess ba? Yan, yung mga. Tapos yung pangalan, I miss her. Parang ilang beses yata akong may nai-invite from Valo PH group na may I miss her yung IG. Alam mo ba, ang pambansang Smurf name ng lahat, Kilua. Kilua? At saka I miss her. I miss her madalas eh. Pero meron ding Kilua. Kilua. Pani. Tama lang yung shocker. Kilua ng pamilya Zordic. Nanonood ka ba nun? Before. Sa Hero TV pa yun. Uy, si Rico nag-dub dun. Oo nga pala, si Rico. Sa Hero TV. Sa Hero TV. Ayan, pero tignan natin yan. Kaya ngayon, dubs. Got the spike! Oo nga, no? Sheesh! Deploying drone. Panis! Diba? All stars ay aligned. Kung anong ginawa niya dati, yun naman yung jowa niya. Hey!
Bizera nagbabantay sa likod ngayon ng A. Bizera, may try yung pita ginagawa nga nila. Viner will catch one already. Pero buti kita 4v2. Bastarda and Isa ang natitira na naman. Ibang klase pa rin talaga kasi ang merong utility and pressure na meron ibibigay. Ngayon, si Felipa, pero Bastarda, pinatay na nga yung hindi nakatingin sa kanya. Dalawa na nga yun, nawawala sa mapa. Tulang mula na nga sa top side. Ay pwede pa, pero kasi si Isa, hindi niya mapatay si Felipa. Now, it's down to a 1v3. Nandito nga close by si Eva, but unfortunately, it's not going to work in favor of her para makakuha ng clutch. So, bandikit ng laban nila, di ba? Well, inaantay lang talaga natin is yung napaka-solid na synchronization of skills talaga. Sabay-sabay, may smoke doon, may flash, may faultline, kompleto, may recon, may owl drone, lahat na ginagawa nila at buti na lang talaga nag-work para sa kanila. I mean, for the side of Team Liquid, at least nakapag... Ano yun? Buti lang talaga, may timeout pa sila. Bam! One taps! Sheesh! One taps. Dalawa yung pinatay eh. Napatay. Ito yung mga novelty, yung mga Filipino novelty songs eh. Mala Jopit, Maldivino yung mga ito yung mga binibili sa palengke na tig-bebente na naka-remix na lahat. Kung ako'y initin mo, mundo ko'y di magbabago. Hindi makakanta nila eh. Tapos biglang mash up to another song. Oo. Yung mga iisipin mo yung nasa jeep ka. Oh. Tapos yung tipong sobrang... Kumaharurot yung jeep. Kumaharurot tapos yung... Neon lights? Yung sa buo perang ingay. Tapos yung kanta yung kay Michael Jackson. Ano nga yung kanta ni Michael Jackson? The way you make me feel. The way you make me feel. The way you turn me on. The way you turn Sobrang naging fan ako ni Michael Jackson nung namatay siya. Oo. Wrong timing. Billie Jeans. Billie Jeans is not my lover. She's just a girl and then I am the one. But again, it's not funny. Gusto ko yung may tulong si Derek para malaman natin yung title eh. Alam mo yung sa mga jeep, yung mga paputang Kogyo, yung mga sobrang lakas ng bass, yung Michael Jackson, another day, it's gonna yung mga ganun yung mga bass na pinapakita nga ng mga jeep na yung paputang Kogyo. But Felipa, that is the... pasok agad sa game, di ba? That is a paranoia. Ang kill catch one already. Putting it on 4v3. Lamang yung mga players nga ng BBL. Kinakabahan ng mga kalaban nila. Althea, dire-diretso. Bizera, we don't want up right now. Pero meron pa silang rolling thunder. Kaya nila gagamitin yan. Mamaya na siguro sa susunod na nga na round dahil si Daiki na lang ang tanging natitira. We still have the blind in her hands na pwede nga gamitin. Pero ang problema, wala nang ni isang player from BBL para sa postman na ito. Merong isa manggagaling na nga ng garage. But the question is kung sino nga ba ang una nang magpipick sa kanya. Feeling ko exit na lang muna ang frag na makukuha niya. Holy ka ba? Yun na nga. Sabihin ko sana pag naklatch niya, lahat ng nanonood may Riot Body, tig-isa. Sayang. Ilan pa naman sila ngayon, di ba? 2 million. 2 million. Uubusin ko lahat ng Riot Body. Sabi po, email lang eh, no? Kaya po ng 2 million Riot Bodies. Ito po yung mga username nila. Opo. Ito po kasi yung sumusuporta ng walang tigil sa Valorant PH. Man. Isipin mo, natalo mo pa si Michael John at si LeBron James. Ang dami mong rings sa kamay. Good start for BBL. Bawing-bawi. Sila na ngayon na may lead, ha? At ngayong buy round na ng TL, wala naman sila doon sa naging buys naman ngayon ng BBL since we have the Rolling Thunder full armors sa kabila naman. It's half armors lang, but operator pala. Nasa kamay na ni Bastarda. Here we go. Doon sa ginagawa nga ng mga players natin dito, lalong-lalo na doon sa... Team Liquid, they need to win this no matter what. Pero ito malay mo, talagang malakas na talaga sila sa mga mapa nila. Ano to? Ganun lang yan. Pinili nila yun eh. Exactly. You're not gonna pick a map na alam mong medyo tehado ka. Yes. Ganito lang yan, Bessie. Ibaban mo lang yung mapa,
Pero mamaya sabihin ko na yan kasi bastado lang dyan na tatama ba yung operation niya, yung Grabe. second shot dito mama. Pero andyan na si Alkia, nasa loob na, Isa nawala, Georgina, bumawi pa, bastarda, dire-diretso! Nakapatay ng isa ng Blazer pero wala siyang idea, mayroon pang tao sa dalawa, doon sa may kaliwa niya! Pero kakampi niya yun! Pero that is the players nga ng BBL bumawi. Nasa labas pa ngayon ng site at ngayon ang nagiging problema. It's all up to one at si Wenzel lang ang problema ng TL. Pero wala siyang ibang kasama ngayon. With the utilities na pwede nga makapag-deny at TL. Sorry sa akin. Nalito din ako kasi alayo ng mga kalabi. Yun nga, alas 5 na kasi. Tama. Diyos ko, yung caster na baliw na akala niya. Hindi ko tutusin kasi may mga nasa smoke din. So baka tumulong din kay tumulong na patayin si Bastarda kapag nakuha niya nga yung nasa diba? Ayun ito, merong nasa labas eh. Alam mo ba, handa na ako, alam mo kung saan. Tatawagin yung tropa nating Traidor. Traidor! Kasi pupunta siya sa'yo. Dati, naging patok yun eh. Patok yun eh. Lumipat sa kabila. Pero yun na nga si Bastarda nakaisa, makakadala mo ba yung fault line? Tumama! Mamba out na lang siya. Buti na lang, may dash pa. Buti nga rin, may Cloudbear pa siyang kasama para naman hindi makita ng mga kalaban niya kung saan siya papunta. At yun na nga, she was vulnerable, kaya naman ngayon kuhang-kuha ni Wens ang kanyang ulo. We have that lockdown and Nantes Fury para sa postman na ngayong lalaroin ng BBL. Paano nila gagawin to? 9-11 or 10-10 na mangyayari ngayon pero kailangan nung tumakbo kasi ito na yung lockdown talaga. Kaso ng smoke. Oo. Tamang jiggle pick lang ang ginagawa niya para yung ginagawa ko kay Alexi kanina. 1v3 with the operator. Kuha ko sa'yo. Mamba-out ka na lang. Save mo na lang. Okay lang. Oo. Ito pag nag-game 3, si Taylor talagang mag-chillings na lang talaga muna siya eh, no? Chillings ka lang dyan, Bes. Baka mag-game 3 pa. Mukhang doon na rin naman na tayo papunta. Pwede ka pang kumuha ng isa pang booking sa kabila. Labas-labas ka lang muna. Men, tingin-tingin ka muna dyan sa Facebook groups. Baka may mag-post. Facebook group. Yung mga dito, mga bandang katipunan. Pwede. Mga galing pop-up. Paikot lang. Total, nandun naman si Dax. Shoutout nga pala kay Dax. Alam ko, nakapwesto dun yung wall eh. Ayun may wall doon si Isa. Pero given the time and the pressure, siguro hindi na rin talaga. Ito maigi pa na maipwesto nga ito para sa pag-retake ng TL. But this time out is called by BBL. BBL. Okay. Kailangan nila mag-usap-usap. Sino kaya nagsasalita sa akin? Coach nila, malamang. Tiempo muerto. Time out ibig sabihin. Sabi ni Secret Manong. Ilang araw nang walang tulog casters natin. Yes. Hala. Kala ko Iso yung jacket niya. Ay, parang Iso nga. Kilala mo ba yung Pinoy Iso? Yung jowa ni Si Ray! Jowa ni Ariana. Si Ray. Siya lang eh. Ray na. The only person na nag-cosplay ng ISO sa buong Pilipinas. Kaya siya ang Pinoy bilis ISO. niyang may costume ng ISO. Exactly. Diba? Galing, men. Para silang magkaduo nung ESGS. Kasi Killjoy si Ariana eh. Exactly. Tropa ata yung creator ng ISO eh. Magkakilala pala. Pare, gusto mong yun ito? Ito yung detalye. Ganyan. Gusto mong yaligin yung mundo? Pilipinas. Men. Ako ang una. Take flight. Eva. Muntik na. May napicturan. Pero blurred. Hindi tumama. Kaya blurred. Viper spit muna dito para safe ang labanan. Hunter's Fury pa sa kanila. Nakasunod sa Bizera. Tinamaan. Di marunong magpatintero si ate mo, Bizera. Kaya naman nadali siya. At least may naging trade si Altia ang nawala sa mapa. Ngayon, meron naman kaagad na nagpa-flank. Mula na nga dito sa TL and we have it already. Hindi sila ready. Nakapag-dash away pa nga. Huli ka Balbon, 3v3 mga tropa. Sino ang mananalo sa kanilang dalawa? May puso pa, pwede pa. 12-11, kaya. Pwede rin mag 12-9, diba? Nasa kanila kung paano nila gagawin yun.
Kaliwat kanan yung kalaban nila. Yun nga, Felipa nagbabantay. Wag mo na. Hoy! Huli ka! player Huli ka rin! Ganda. Bastarda mag-isa. 1v3 fault line. May updraft siya. Oh no. Pwede siyang Sinave na nila mababawi. doon kanina eh. Kaya ang ganda nung pag-plant. Wala siya nakita. Post plant. Out ka na lang, men. Save na lang. Okay lang kasi operator pa rin naman ito. Malaking bagay. At least ang bibilin niya na lang is armor. Broken ba? Huli ka! Out na pare! Pare! Ay! Nice one! Oo. Ay, patay. Okay lang. Lahat At kami least, tahimik eh. Kaya, Pero kahit anong mangyari, Bes, ang dami nilang pera. Mayaman sila. okay lang sila mapatay doon sa round na yon dahil, again, sobrang halaga din ng mawala na nga sa mga kamay ni Bastarda, yung operator. At yun na nga mismo ang nangyari. We have just the Bulldog and also, I think, the judge nga na na-exhaust na ng TL. Pero dito, sa pagkakataon na yun, no? Scoop lang ni Bastarda ang pumatay niya. Grabe yun. Pag napatay pa ni Bastarda yun, men, idol ko na siya. Nice try daw. Good shot. Sila panalo eh. Up, starting dire-diretso, pinatay yung Killjoy turret. Pero wala silang idea kung nasa yung isa. Pero meron pa naman turret dyan, so, alarm bot. So, pwede pa nilang mag-antay dun sa pag-push ka na ginagawa nila. Pero habang nangyayari si Bastardo muna makakapatay ng isa. At importante, wala na silang pang flank detection. So, kailangan nilang mag-double, triple, quadruple effort dito na i-check yung likod. Kasi malay mo, magulat ka na lang na may kasama siyang iba. Oh no! Yeah. Buti na lang hindi niya tinuloy. Dahil nandito na nga nag-aabang si Becerra all the way from garage gate. So at this time, tatlo ang nakaabang inside of A. We still have time para naman din sa BBL nga pumasok, mag-reposition at ibahin na nga ang decision nilang pumasok na nga ng site. But this time, nakaabang din naman si Isa. Ito na si Isa. Naghahanap ng kanyang pangalawa. Pero Felipa nagbabantay. Pero dito naman sa Gedli, Diyos ko, Becerra, muntik ka na! Muntik ka nang mabaril, pero wala silang idea. At least may judge siya. Pero okay lang yan, ma-frontline ka. Kasi alam mo naman na judge yung gamit mo! Patay yung isa! Felipa, bumawi! Yung isa, sumilip. Felipa, nakadalawa, 3v3, kaya pa! Kayang-kaya pa dahil tatlo laban sa tatlo na lang ang natitira. Wala man utilities na pwede nga ditong gamitin with the fault line para ma-deny na nga kaagad ang retake na gagawin ng TL. But unfortunately, all the way from the flanks, it's Bastarda getting in a kill against Felipa. Panoorin mo ako, yun ang sabi ni Bastarda. Pero yun nga, ang problema ng mga players nga ng BBL, tatlo pa yung kalaban nila, puno pa ang buhay nila, wala silang idea kasi nga super sandwich sila. Eva will catch one, Isa, umisa, 1v1 with a great one, Isa versus Eva, pareho silang low HP! At Isa ang mananalo! Kinakaya pa ngayon ng TL na makahinga at kumapit pa sa pagkakataon na ma-2-0 ang kalaban nila. BBL, close enough pero kasi ang pressure ay naibigay na nga ng split push for the retake ng ginawa ng TL. We had Bastarda nang galing na rin ang flank. Meron pang si Isa mula naman sa defender spawn kaya doon sa pagkakataon na yon, it all ended up with just the duels na pwede sana nilang ipanalo na nga kina Bastarda. Tama. Si Kuya Bill minsan lang magreklamo. Na malamig. Ito na ang araw na yun. Welcome kasi part ka ng history. HG tsaka Gordon. Seryoso men, sa buong taon. Ngayon lang ako. Diba tinaas? Sinisipon ako. Nakatutok kasi sa'yo yung aircon. Uy, Bastarda na naman. First blood. Ice cold. Pinapakita ka na Bastarda. Julina, nandyan na. Okay, paikot-ikot lang siya. Akala nyo tapos na pero may isa pa. Daiki. Nakita yung 7 Lions kung nasan yung isa. Tatlo na lang ang natitira ngayon for BBL. Meron silang Rolling Thunder na hawak-hawak pero pwede rin silang sagutin ng Seekers coming from Daiki. But the question is, ano ba ang kaya nilang punteryahin na site? We still have the setup sa magmumula na nga sa B. Meron ding magbabantay na nga sa A na iiwan sila sa A main ngayon. At ang magiging laking tanong na lang dito is kailan nila aabangan nga yung recon para malaman kung sino ba ang nakabantay na nga sa A. Meron pa sila dito kalampag ng papag so kaya pa nilang bawiin to. Pero sa Daiki may Seekers pa. So if ever kahit anong mangyari, may pambawi yung mga ultimation nila. Eva and Wens nagbabantay.
Yun na nga, si Eva ang nawala. Yung flash tumama dun sa B, dun sa may A main. Pero, 5v2, HG! Oh! Wens still was able to deny those bullets na magmumula na nga kay Daiki. Dalawa pa rin naman silang natitira. Again, Rolling Thunder is still available. Ang pagkakataon na lang siguro nila dito is kung sakali ma-isolate nila yung fight. Pero sa may problema na naman sila. Paranoia, pwede pa nilang gamitin ngayon. Kaya pa ba? Medyo mahirap kahit dalawa na lang ang kalaban nila kasi nga may Rolling Thunder pa! Wala na! Wens sa gisa! From up top, bumaba! 11-12! Bessie, isa na lang yun for BBL. Oh, isa na lang! 2-0 o 1-1 tayo ngayon! Ito pa naman yung nakakakaba na laruin. Oo. Na nasa match point na kayo. Lagi nasa isip nyo, isa na lang yung round. Pero ang problema, nababawi pa ng kalaban niya. Hassle nito pag comeback, men. Marami sobrang hassle nito, men. Overtime? Oh, tandaan nyo! Sila Jopay nga lumaban. Bumawi sila. Vamos! Gusto ko rin maging parte ng crowd ng VCT. Actually, parang masarap manood kaysa mag-cast, no? No? Kasi sisigaw ka nila naman na dun eh. Hindi, pwede ka rin mag-cast kasi sisigaw ka nila Sisigaw naman. ka rin. Doon na lang tayo sa kikita. O, di ba? Sa day off na lang tayo sisigaw doon. Exactly. Shoutouts nga pala sa mga alipin ng pera. Wala kang mali doon. Wala mali doon, men. Ayoko maging hipokrito. Kailangan ko rin kumain, men. Tama. May bills tayo Oo, binabayaran. men. Yung Wagyu. Hoy! Nako! Diyos ko po! No! Sobrang sayang eh. Lagi na lang silang first blood na kukuhaan ng kill nila Bastarda. At ito tuloy ang nagiging resulta kung bakit wala na silang ibang options pa natitira ngayon. Makikita sila ni isa makakapag-back away using in the snake bite. Mape-pressure pa lalo ang TL. At tingnan mo naman si Becerra hindi pa na Rolling Thunder! Dalawa yung tinamaan! Becerra na nga dalawa! Felipa, lumabas ka! 12-12 pa! Flawless! Saka isa-isang round na pwede nang kuhanin ng BBL. Sino yung shoutout natin? Si Ray Ray. Shoutout nga pala si Ray. Sana okay ka lang. Here we go. Maraming salamat sa sumpa na ibinigay mo ngayon. Yan, uy. At least, overtime. Overtime. OT yun. OT. Pero yun na nga, di ba? Talagang, alam mo, sobrang sayang kasi nagulat sila. Hala, si Becerra? Nasa loob ba? Nakapatay ng dalawa. Hindi siya nahilo. Gilid. Bus. Secret Manong, shoutout nga pala sa'yo. Sabi ni Tokyo, hoy, tulog na kayo. Sige, ikaw punta dito. Marutulog kami, ikaw mag-cast dito. Sub tayo. Oo. 12-12, at least back to 0. They have enough eco para nga i-exhaust to Vandals and full armors. Babalik lang tayo sa sistema na kung saan nga lumamang ang TL kanina. 7-5, first half yun. Attacking side pa sila. Delikado tong mga araw na ito. Sa Hector Keith, isolated health issues. Yan. Sinagot lang natin kasi nagtulong si Tropa eh. Oo, bakit nakahiwalay? At bakit isa lang yung naglalaro sa venue? Hop! Oh my God! Wala, shaky na talaga, no? Diyos ko, jeepney pick ang pinakita nila. Bastarda. Holy kabalbon! Diyos ko! Sayang ang binato niyang swarm grenade Ay! Bawi-bawi lang Bawi-bawi lang. Uy! 3 versus 3. Georgina muntik na. Pero nasa ba yung mga kalaban na? Pwede ba siya bumawi ngayon? 3 ang kanyang nakita. BBL. Bawing-bawi na talaga kasi yun yung pangalan nila. Dalawa nasa loob ng site. Nag-aabang sila kung siguro mang may pumasok na from city ng C. Kita mo naman ngayon na we have still utilities pero kasi ang problema, hanapin pa nila at naninigurado pa sila kung ano na ba yung pwestuhan na kinocommit na nga ng kalaban nila. Doable pa rin naman, winnable pa rin para sa TL dahil nakapagtago pa sila sa loob ng smoke. Huwag lang sila magpipick. Uy, naku po. Okay, 2v2 na. Okay na. Tignan natin yung recon bot. Kanilang nakita pero lipat na. Naririnig nila. 1v2 mga tropa. Ayun na nga! Diyos ko, pinupasuhan niya! Kinaya pa nga nila. Numbers advantage was already gained in their hands. At ang problema, napatay kasi nila yung kasama nga kanina ni Georgina. And unfortunately, for the players of TL, nakuha na tuloy ulit ni BBL yung kanilang match point. Grabe iba talaga pag TL ako sa'yo. Pero yun nga, di ba?
Siyempre, sino ba talaga nagpapanalo din doon? Yung Omen. Yung Omen talaga, si Vanya. Siya ang deal breaker kanina. Grabe, no, sabay-sabay sila. Para silang para silang na himlay. Himlay ba tawag doon? Hindi ko alam. Nasa defense na naman ng PL. May nagkaroon naman ng confidence ang BBL. At least masasabi natin na pwede pa silang makabawi. Pero this time kasi, iba rin naman yung naging bawi ng TL kanina, no? Comeback yun. Para lang mahabol nila ang rounds na ito. Sabi nga ni Black and Blue, bawi-bawi lang. Para siyang BBL din eh. Black and Blue, lagi. Ayos ba yun, man? Sheesh. Ayos. Thumbs up ka naman kung good tayo pa. Bastarda, waiting patiently. Tamang smoke lang para makapag-bamba out siya na maayos. Pero yung mga players nga ng TL, kinakabahan sila kasi one wrong mistake lang. Wrong na mistake pa. GG ka talaga. Pero Bastarda! Uy! Ang bilis! Nahuli ka, na trade-off ka. Dahil naman. Ang haharap sa kanila. Reposition ka agad. At least wala na yung isang taga-kill mula na nga sa TL. Makikita natin ngayon, nararagasa na kaagad sila sa B at sinagutan naman kaagad sila ng mga setups from TL. We have the swarm grenades together with the snake bites. Ngayon, dahil sa wall, maiipit sila. Tutig na akala nilang walang setup din doon. We have the pick coming in from Georgina. Georgina was able to deny one more player from BBL. And ibig sabihin nito, tatlo na lang ang natitira. Wala sa kabila. Let's go TL! Wins! Buhay pa, pero yun na nga 13-13. Let's go TL! Another overtime para sa TL ngayon. Ibig sabihin lang nito, reset, kumbaga mapapahirapan na naman ang BBL at syempre, malaking pressure to onto their shoulders dahil sila yung nakakuha ng match point from 12 to 7, naging 13 to 13 pa. Grabe, man. Yun o, paranoia kasi. Salo nila. Matindi ang pinapakita nitong dalawang tropa. Mainit na mainit ang nasa kanila pero po sa taktika muna yung kabila. Sa taktika. Tactical pause. Tech pause din kami guys. Ay tac pause kami. Yung casters tactical pause. Ano talaga tumahimik talaga tayo? May nagsabi. Oy! Let's go Ray daw, sabi ni Taylor. Let's go Ray. Uy, sabi ni Ichan. Ichan. Kamusta sa Brazil HG? Malamig ba dyan ngayon? 40 stars. Uy, maraming salamat sa pangkape, oy. Sa'yo yun, buong buo. Sinabi pangalan mo eh. Maraming salamat. May 40 stars ka na guys. Ayun, congratulations. Meron ka ng sweldo ngayong araw. Kung kailan namang last day ko, guys. Sabi ni Thea Margaret, visitation. 5 a.m. na pala, di ko na naabutan yung laro ng SMG. Nagpa-alarm ng 1 a.m. tapos nagising ng 5. Okay lang yan. Good morning. Meron pa kayong maabutan bukas. Meron pa bukas. Mas mainit yung bukas kasi pag nanalo sila, 2 games doon. Pero, naku, pinilit ni Alkia na mag-push doon sa smoke doon sa wall. And Vanya with a clutching kill with 2 players. But Eva, nakabawi naman na. Nakasagot laban sa kanila. Isa na lang kaagad. Si Wens lang at manggagalit pa siya. All the way from C. Wens, medyo malayo pa. Pero ang problema, yung alarm bot, buhay ba? Hindi! Ay, buhay! Nasa likod para iikot sila mag-BB. Pero mukhang hindi naman ata mangyayari yun. Kaya na nila yan. Uy, siya ay nasa C! Seaworth! Lockdown, pwede nang gamitin. At, bye! Meron pa siyang may lineup? May lineup ba siya? Umaaltab siya, nag-YouTube pa? Ay, pero tignan natin kung kaya ba si Isa, tumatalon-talon na. Wes, lumabas ka, alam ko kung nasan ka, kapatid. At yun na nga, Wens, nilabas yung turret. Pero nasa kanya, may lineup siya, Bessie! Hoy! Sino? Isa! Ano? May nagpupush. Okay, nakita yung turret! Ayun na nga! TL lamang na! Lamang na naman sila ng isa. Ibig sabihin nun, match point na sila. Unfortunately for BBL, grabe yung mga nangyari kanina. We gotta acknowledge na yun talaga yung gusto nilang ibahin, no? Yung tempo mula sa Sooners. Pero kasi, ang
mahirap gawin eh. Lalo na vulnerable ka sa utilities dito ng Viper. Na-outplay sila ng Omen, men. Oo. Omen, Saglit lang. Oo, na-outplay yun nga. Pero habang nangyayari yun, at least yung and the crowd goes wild. Sa na lang ang kailangan, sabi namin sa inyo pag nakakambak ang TL, awit talaga. Awit yun, men, para sa BBL. Isipin mo, isa na lang ang kailangan nila na awit pa. Oo nga. Diyos ko! Push siya na yun for a game 3 at baka better chance of winning into split. But this time, there's a lot more pressure. 14 is to 13. Si Lumbre Sangilo, ano po, umagahan yung Kuya Bill, sama ng loob. Tapos sabay sipol, oo na yun. Sama ng loob ko. Pwede na yun. Busog na ako nun. Pero eto na. Pinapakulit eh. Minsan yun yung chaser ko eh. Pagka-shot, pwede na. Pero yun na nga. Hop! Viper, Snake Bite, yung isa nag-flash, may paranoid sa kaliwa, Bizarro will catch one already. Oh! Will get a kill again! Pero meron ang pangalawa, Alkia, bumawi, pero kinuha nung isa. 4v2, mga kaibigan, Filipe na dyan! Bagyo nag-iisa! TL! 2-0! 2-0 win on overtime! Yan na! Na binigay sa atin at ang naging problema as we mentioned earlier. Yes! Isa na lang para sa BBL pero hindi pa pinagbigyan. Si Kuya Bilay uuwi na! Makakauwi ng maaga dahil wala nang isa. Yan! Kinabahan ako, TL. Sabi nga sa inyo, di ba? Sila Jopay nga lumaban tapos bumawi sila. Bumawi at bawing-bawi na kakaagad. 13 is to 15. Hay, ang laking pressure at bigat sa damdamin nito for BBL, especially na ang ganda. Sana na naging bawi nila at pangdodome na. Simulat sa pool ng second half. Ladies and gentlemen, sayang eh. SMG versus Team Liquid. Patay. Tomorrow! Game number 1. Game number 1. Yan ang maglalaban-laban. Oo. Ako, kailangan na nila yung warm-up na ito. I-overtime na nila ng i-overtime dahil SMG ang makakatalo na naman sa kanila. 2-0 mga tropa. It's TL versus SMG. Tomorrow. SMG pa yun, ha? GG sa BBL though, kahit medyo ano man mangyari. Naging tagilid kasi talaga eh. We just wanna say get well soon. Para sa lahat ng nangyari. Get well soon, guys. Ang dami nilang naging alam mo yung masakit? Alam mo yung masakit? Home court advantage naman, man. KRÜ din kanina. At least, they gave such a good fight. Overtime to an overtime laban sa TL at alam naman natin na pagdating nga sa mga pressure, hindi mo mawawala yan. Lalo na kapag kinakabahan ka, lalo't isa lang din ang nasa venue nila. So, yun. Despite na nangyari, tinan mo sobrang dikit pa rin na laban nila. Oo nga, totoo. What more kung na magkakasama sila dito ngayon? Bawi na lang talaga on the next one. Bawi tayo, bawi lang. Bawi lang tayo. Pero yun na nga, well, at the end of the day, talagang the side of TL, they're the better team. Pero SMG ang best. The best. Map highlights. Ayan, sina Georgina. Grabe to. There are always some points of no return kasi ang BBL. Kasi lalo na kapag si Bastarda, lalo na sa second half, nakaka-kill ka agad siya sa pangunahing simula nga ng lalo si Vania. Yung talagang yung mga shower set na pinapakita nga niya. Ay, yun nga, yung na-outplay niya, yung tao dun sa may sewers. Tapos, yung mga 1v1s, 2v2s, lahat ng mga clutches na ginawa ng mga players na to. Yung mga lalong-lalo na yung wall bang. Ang haba nung game to natin, to be honest. Exactly. Yeah. Hindi siya yung parang set plays na sunod-sunod ganyan. Hindi siya katulad ng SMG kanina na push-push lang eh. Para siyang kumbaga pick off, then out, kuha ng space. Yes. Tipong contact play, ayun, just wait for the perfect opportunity. Then if ever na nasa loob na kayo, yun, GG Waps na. Yep. Pero yeah, yun nga mga tropa, shoutouts nga pala sa inyo, nakapag-jacket na ako. Pero Kasi syempre, jacket kanina, naka-t-shirt lang siya. mala FPJ kasi hindi ko gusto ang tabas ng dila mo.
yun na nga ang mangyayari na nga dito ngayon sa second series. Unfortunately, we are saying goodbye to BBL since again, this is the lower bracket na kung saan ubos ang lahi talaga eh. Ubos ang lahi na. Ayun na nga, naubos na nga yung players kasi nga wala na sila. Na-eliminate na itong BBL. GG, well played para sa kanila. Pero syempre, popromote ko pa ba yung social ko? Alam nyo na yan! Social media na mga viewers. Alam nyo na yan, men! Kitang-kita nyo naman! Alam nyo na yan. Challenge nga pala kay Ate Andy. Andy! Yun. Yun. Like nyo, Vil. Alam nyo na yan. Madali na lang tingin. Guys, anyway, that is going to be it between the battle of BBL and TL. Pero syempre, papakinggan natin ngayon kung ano bang sinasabi ngayon ng panel about that series. Maraming salamat to Vil and Honey Glaze. Again, nice try to BBL pero congrats to Team Liquid kasi they're still in this tournament and will be against Team SMG bukas. But let's get into this last map. 15-13 ang scoreline and I think very close, very possible na we could have had that map number 3 pero at the end of the day, honestly, ang ganda ng closing yung last 3 rounds for them to take it to overtime and then the way that they executed yung last 2 rounds, especially for Bizera playing in the backside of A. Medyo malungkot lang para sa BBL considering, their circumstances dito tapos mag-isa lang siya sa stage. Wala siyang mayakap pagkatapos silang matalo except for just the coach and so it feels bad here for BBL. I do still kind of stand by yung mga sinabi ko bago magsimula yung map na to na this is their map na to possibly win and that's why muntikan na nila mapanalo to. It was 12-9. Kinambakan lang sila ng Team Liquid and I really do think that we should have been seeing a map 3 for this series. Hindi lang nangyari kasi Team Liquid I think shown na even pagdating sa mga sitwasyon na you could say it should go the other way, they find some way to clutch things out and get the right play para manalo and eventually close it out. So nice clutch comeback dito sa Team Liquid. I'm actually proud of Team Liquid kasi yung mga times na overtime sila based on their previous performances, dun sila nagka-crash down. At ngayon, they were steady, slowly but surely the retakes has been good. 2-4 advantage sana ng side ng BBL. But we gotta give it also to Bizera. I mean, coming from that KO and going on that Killjoy, ang daming naging rason kung bakit siya yung nanalo, bakit siya yung nag-progress with the teammates as well. And Team Liquid, I think this is one of the best games they have so far. Here in Haven na confident naman sila dito but BBL has a structured playstyle dito and finally Team Liquid, they were able to learn from their mistakes. Yun din yung diniscuss natin kanina when this series is about to start and finally, ito yung something na kailangan i-take note ng Team SMG. Exactly, which means we are also down to our last 4 teams in this tournament. So literally half the teams wiped out already over the past 4 days. And again, we're going to be seeing tomorrow one more elimination match, or 2 rather. It's going to be Team SMG versus Team Liquid. So I think they're actually looking forward to beat BBL, but we're gonna have to see how they match Team Liquid tomorrow. Pero again, stay tuned because we still have one more match coming up between G2 and Shopify Rebellion. Yes. Pero remember to stay following our social media and streaming platforms. That's Valorant_PH on Twitch and Valorant Esports PH on Facebook and YouTube, as well as our different social medias. If you want to watch highlights, clips, and live updates, we are on X and Instagram at Val Esports PH and on Facebook and TikTok at Valorant Esports PH. That's gonna be it para sa second series natin of the day. Pupunta lang kami sa very short break, pero pagbalik namin, we're gonna be getting into this last match between G2 and Shopify Rebellion.
We think you know who we are. Think again. There's a reason it's called Game Changers. Incredible stuff from Mimi. We play wilder. Aiscamos más. Hablamos más alto. Until We can't be ignored. Until everything else looks boring. good. 何もかもが変わるまで。You can try to block it out. でも響かせてやる。 Sorry, no, I'm in my cocky era. They are trapped. There is absolutely no escape. Game Changers Championship is coming. This is Valorant. Louder.
final match of the day. It is G2 Gozen versus Shopify Rebellion. Magandang umaga to those who just tuned into the broadcast. Ako nga pala si Rubixco, the panel host here, together with the Black and Blue and Ray Ray. Hi, guys. Good morning. Good morning. Saturday. I love you, Sabado. Pati na rin Linggo, di ba? But ngayon, ito na yung parang sinasabi nating tale as old as time. Di ba? Makikita na naman ang Beauty dalawa. and the Beast? Oo, Beauty. Hindi naman. Parehas ano to eh. Beauty na nga, Beast pa sa Valorant. Maamaw daw kasi. Gusto ko yan. But again, aside of we have the beautiful ladies here, but at the same time, again, let's get into this first roster na they are beauties, but they are also beasts at this game. Let's go into G2 kasi this whole roster has had such a solid showing so far dito sa tournament. Everyone has stepped up when they needed to, and alam natin that the highlight has always been on Mimi. Pero pag-usapan natin naman si kababayan, si Roxy. I mean, si Roxy, nakita natin nung kinalaban nila yung SMG, which doesn't count by the way kasi panalo pa rin tayo at the end of the day. Si Roxy was one of those standout performers, and for her to be super reliable bilang isang sentinel ay nang kailangan ng G2 eh. Kasi they're not necessarily isang team na napaka-explosive pagdating sa mechanical. Not that they're bad at it, but syempre iba yung dating nila kumpara sa SMG, diba? That playstyle, it is a bit more rigid and a bit more set in stone. And to make a playstyle like that work out, kailangan mo ng mga reliable na miyembro dito sa team mo, and Roxy being one of those, plugging those holes at saka making sure na they have some advantageous power positions pagdating sa defense and attacking side. It really helps secure dito yung playstyle ng G2 to be viable in this level of play. Pinoy kasi si Roxy eh. Oo, Kapag kaya siya Pinoy, magaling. Pero kidding aside, it's not just about Roxy. Alam naman natin na maganda na yung G2 run pa lang. Simula pa lang last year, they won. A lot of people didn't think na sila yung makaka-steal ng crown last year. Pero looking at it, medyo naging harsh nga lang against PBL in their own EMEA scene. But right now, basing sa games nila, when they defeated SMG, ganda ng lead nila against SMG, napigilan nila si Enery. So ngayon, going up against Shopify Rebellion, maybe that will be the same identity that this team has. That's right. Again, on the topic of Shopify Rebellion, isa sila sa mga crowd favorites, and rightfully so kasi yung last performance nila against BBL Queens that set them into the lower bracket, again, uncontested without a doubt that this is one of the teams na very, a top contender for that grand finalist spot. If you look at this roster, again, another very dominant showing. Just, I feel like yung style nila is kind of like Team SMG. They overpower their opponents with their firepower, and I don't think they're gonna be slowing down anytime soon. Especially dito sa ginagawa nila na tipong minamama talaga nila in a way that you don't really see the enemy team be able to set themselves. Parang nagugulat na lang sila. Just lightning fast play. But dito sa Shopify Rebellion, pagka-order mo pa lang, dumarating na eh. And that's the thing about Shopify Rebellion, diba? They're just, it's a tough ask to stop their momentum pag sobrang WK gaming sila. I do like though that G2 are kind of have a different approach. I think it's going to be a very interesting parang contrast dito sa dalawang playstyle ng mga team na to. Last year was pretty a big of a heartbreak for Shopify Rebellion. They had the good run, only to be defeated by the Dark Horses, which was G2. And right now, looking at the games ng Shopify, talagang they maneuvered something, diba? Gusto nila ngayon sure win parate sa lahat. 2-0s all over, sobrang one-sided. And the question is, will that be the same against the nag-content, against the nagpa-heartbreak sa kanila na G2? And Shopify, dami nilang naging rosters. Umalis nga si Lori, pumunta siya ng EG. Pero kahit ganun, parang hindi naman nawala yung Shopify Rebellion as a team. And yun yung inaabangan ko ngayon. Kung masosurvive nga pala nila ang G2 at diretso na sila ng finals, may one-day break sila. Or may bababang ang team na makakalaban ng Team SMG. Sorry, sure win yung Team SMG kasi papuntang finals eh. True. But on that topic then, I feel like yung Shopify Rebellion that we see here, yung attitude nila coming to this tournament, they're very calm, cool, collected, all of them. And I feel like yung uniformity na yun that they have coming into this, against a team like G2 na I'd say have a bit, a few unique personalities here and there, I feel like this is gonna definitely give them that edge when they have very, very stressful toe-to-toe moments.
I mean, the way na Shopify Rebellion, katulad ng sabi ni Ray, even though they lost a big player, di ba, sa papunta sa EG, dito si Lori and stuff like that, parang sinasabi dito ng Shopify na, sige, dun ka, hindi ka namin kailangan because they have their own identity at kayang-kaya talaga nilang mapagana. And as I said, the contrast between the way that G2 play, I think that's gonna be one of the biggest factors dito para sa Shopify. But even though, sige, medyo gung-ho sila, hindi ibig sabihin na magulo in the sense na hindi nila alam yung ginagawa nila. Because with results like this, 2-0 all the way, even since galing sa region nila, the fact na din tutuloy pa rin nila dito pagdating sa international scene, pagdating sa champs ng Game Changers, the best of the best, it just goes to show that they know how to control this. And you see them play the Viper here dito sa Haven. And as we saw kanina dun sa may BBL, I think the way that Shopify are able to make it work out is really kung gaano dapat siya ilaro. And considering Viper and Omen on Haven, it's not a comp necessarily na sinusuporta ang parang W key and still they make it work, shows that they have two different sides to the same coin dito. Kaya nilang maguluhan W key, pero kaya din nila mag-default at magalan yung laro. And ito pa yung meron about Shopify. Sabi nila sa interview, hindi pa daw to yung 100% nila. And kailan pa ba nila ilalabas yun? Maybe sa finals, kung matutungtong nga nila yun. But looking at our head-to-head, we've discussed this already. But then, si Roxy nga, napakakailangan siya talaga ng G2. She balances everything, lalo-lalo na on that side as that sentinel. But Noya naman, we gotta give credit also for this player. I think, isa din siya sa unsung hero ng sarili niyang team, di ba? Na parang, it's always about Fluorescent, di ba? Mel also. But then, Noya, she makes the trades. The flanks are also good. Tapos yung mga rotations niya na siya lang all by herself, nakakapit na siya ng at least isa or dalawa kagad. Exactly, and I think coming from the NA scene, isa siya sa mga highest expectations from the team actually, you know. Aside from Fluorescent, a lot of people were expecting a lot from Noya. I think, you know, her day one showing was not as strong as what she showed yesterday. Yung performance niya yesterday, she really stole the show from Fluorescent. I think yung ACS nila was just a little bit far off from each other, and I feel like, you know, if it wasn't Fluorescent, definitely siya yung MVP here. I mean, we're talking about important players, diba, dito sa may G2, but I mean, rather sa BBL, sorry again, sa Shopify, na-stop pa din also uli. But if we're gonna talk about important players, I think we have to talk about important changes made to those players. And coming into this, the fact na dati kasi sa region nila dito on G2 sa EMEA, when they lost, you know, big players like Mary, nilagay nila si Sarah as the duelist to replace that Mary slot, right? Tapos si Petra stayed on the initiator, stayed on the backline. But now in this tournament, they've moved Petra, who was the IGL as well, into the duelist slot. Si Sarah naman yung bagong dating, siya yung nilagay nila dito sa smoker. Siya yung in-adjust nila to the backline. And ever since doing that, ever since moving Sarah out of the duelist, ngayon si Petra na yung madalas na Jet or Raze, they've been seeing much better results. And I think the knowledge to do that kung kailan pa-champions na, to change that up kasi hindi gumagana nung nasa EMEA sila. That's great intuition dito as a team as a whole, including yung coaching staff. So magandang decision yun na ginawa nila, and that's, I think, the biggest change here of why biglang lumakas ang G2 coming to this tournament as compared to nung mismong bago pa magsimula yung Game Changers Champs. Kasi pero yung mga ganda ng run nila nung stage 1 tsaka stage 2 sa EMEA, only to be defeated like that sa BBL. Pero gets ko naman, wala na si Mary. Ang laki din na naging impact ni Mary last year, di ba? At yan yung kailangan sagutin ng G2 this time. Kasi Shopify Rebellion looks promising nga. Everyone was like, they're pretty perfect. Kahit si Potter sinabi, she's confident that Shopify Rebellion will win this year. And G2, they have to deny that. Kasi nga, syempre, lahat sila, yun yung inaabangan galing sa mga crown champions natin. Definitely, especially Basa's performance. It's very, very hard to doubt that. And I think, you know, going off of that, I think I'm going to immediately just put my vote in for Shopify Rebellion, because I don't think, again, they've been flawless in my eyes so far, and I don't think, even against a team like G2, I don't think that's going to change anything. Ayokong sumagot kasi hindi ko naalala ano yung sinabi ko. Kasi parehas magaling. Parehas magaling. Hirap eh. Na-convince ka ba sa statements mo just now? Oh, di ba kanina sabi ko kasi Team Liquid, pero yung unang sabi ko BBL. So I think in this case Shopify. Yeah, it has to be Shopify pa din. Ako, I'm gonna go against them. I still trust itong G2 roster. Talo na lang kasing SMG. Tsaka may Pinoy kasi dito. So I'm gonna go with G2, guys. Tama. Well, it looks okay. Medyo we're tied 3-3 across the panel and casters, but we are just about to head into our map select. So let's see what maps we're gonna get.
The coin toss is considering alphabetical order on the teams. So G2 is heads and SR is tails. Okay. So again, the front of it is heads, the back of it is tails. So it's tails. So SR starts choosing if wants to be Team A or Team B. We pick Team B. SR Team B. G2 Team A. So G2 starts banning a map. We ban Haven. Haven, ban for SR. We ban Split. Split. Map pick for G2. Pick Breeze. Breeze, side on Breeze for SR. We pick Attack. Attack, okay. Map pick for SR. We pick Ascent. Ascent, okay. Side on Ascent for G2. Defense. Defense. Next set of bans is G2 starts. Bind Lotus or Sunset. Ban Lotus. Lotus. Less ban for SR. You have Bind or Sunset. Ban Bind. Sorry? Ban Bind. Ban, sorry? Bind. Bind, okay, bind. So the decider is Sunset, side on Sunset for G2. Defense. Defense, okay, that's it. Good luck, have fun. Ladies and gentlemen, welcome sa final matchup sa araw na ito. Nandito ulit ang reigning champion continuing to defend their title, G2 Gozen versus the top contender to steal that spot, Shopify Rebellion. Pero guys, let's get into it. Let's talk about yung Breeze pick by G2. They have to be cooking something up dito. The fact na we haven't really seen G2 play much of this. Tapos may mga resulta din naman, to be fair, ang Shopify 3-0 in the past year. Edward, yung EDG, isama mo na rin doon sa listahan na yun ng mga naitalo nila. They have to have seen something nung kalaban nila yung EDG that made them confident na yung mga pinag-practicean nila dito sa Breeze is going to be worth it pagdating dito. Because they had the first pick, malaking bagay to get that first pick your way, and they picked Breeze, a map na wala pa silang resulta. Sigurado tong may hinahanda. Meron na na-plancha. And finally, Breeze! Finally, guys! Di ba magkakas ulit yung casters natin ng Breeze. At yun nga, sabi Unang mo Breeze ba to? I think this is the first Breeze. Yeah, this is the first Breeze. May Ultra. one Sunset at that, and this is the first Breeze. At you know, remember yung guess the map natin, there are new call-outs on Breeze, yung dalawang pyramids. I don't know if nakita mo na black and blue. Crab. Yeah, each pyramid now has its own name. Yung left side is shrimp, the other one is crab. Oh, di ba? Hindi, yung OG na pangalan pa rin. Baka di tayo. Pero hindi pwede dito. Alam ko na yung ibig sabihin. Alam mo kung anong pangalan? Pyramid. Pyramid. Pero ang nakakatuwa na we're gonna be seeing Breeze, but we're gonna go back into us and the roots of both of them na kahit sabihin mong pinili ngayon na Shopify Rebellion, let's not forget G2 also has a good reputation when it comes to this map. Tapos pupunta nga tayo, which is going to be Sunstack. Akala ko magpapaint tayo, pero parehas silang takot to touch it. Buta na lang tayo sa mapa na nakita naman natin experience nila when it comes to Sunset, but then mas maganda dun tayo sa mapa na mas magiging complicated for the both of them. So I'm kind of expecting na pwede tayong mapunta sa map 3. I mean, in fairness, Ascent is also a good map for G2 kahit pinili nga ng Shopify Rebellion as katulad ng sinabi mo. And there have been moments, may mga streaks dati ang Shopify Rebellion na talagang nahihirapan dito sa may Ascent. So it's curious for them to pick that. They haven't changed the comp since their dry run, pero more recently, sige, mas okay. Katulad ng sabi mo din, coming on Sunset. I think that's gonna be very interesting. Mas na para sa G2 who have only had one game played on that Sunset. Kalaban yung Team Liquid, umabot pa nga ng overtime. Tapos yung Shopify Rebellion naman, they've also had games in this tournament na nilaro nila yung Sunset. So parang mapapaisip ka na lang na if there's any map dito na magiging dikit kung sakaling umabot doon, it might be Sunset. We might get a crazy game 3 if we get to game 3. I want that game 3. Me too. Wala lang. It's just good to see both of them, diba? Parang uncrowned queens nga itong
Shopify Rebellion. Could have been them, pero nawala sa kanila at ngayon they're craving for it. At tatandaan nyo sa mga nanonood, kung sino man ang mananalo dito, diretso ang Grand Finals. Kita-kits na lang pagdating sa Sunday sa Brazil. Kasi Monday na sa atin nun eh. Pero ito pang isa din na nakakatuwa from Shopify Rebellion. Feel ko nga, hindi ko pa nakikita yung potential nila. Parang yung mga games nila kasi sobrang, okay, mananalo sila. Pero gusto ko sila makita, ang mahirapan naman. Para doon talaga natin makita kung gaano naging productive yung practice ng team na to. Exactly, and I think na yung matchup na to is perfect for this. And now, it looks like we're gonna be having a mirror matchup here. I really like the double ini, the way that, especially after the new changes for Breeze. And again, I feel like yung battle of the ciphers here is probably my favorite part kasi we saw Roxy's use of the cameras here, and I feel like going up against Noya, who's performed so well lately, is gonna be a really good 1v1. Medyo may pinagkaiba din naman sila dito sa Dela. The last time that we did see yung G2 play on this map, they had the Omen instead of the Cypher. Pero ngayon may Sentinel sila. As you said, mirror matchup, so pagalingan na lang. That's right. Well, oras na para sa G2 versus Shopify. At para ikas ang series na to, nandito ulit si Terrar and Honeyglaze. Huling seri na itong ating papanoorin ngayon dahil this is the battle between G2 at ng Shopify Rebellion. Hello, it's me, Honeyglaze Dudamali. Kasama natin ngayon. Hali na! Oo, kasi alas 6 na guys. Kailangan shortcut na lahat, di ba? Kaya naman, itong upper bracket natin, malalaman natin kung sino ang unang team na makakapasok nga sa Grand Finals, gaya ng sabi ng panel natin kanina. Bilis, no? Oo nga. Parang kahapon lang, November pa. Ngayon, pa-December 2 na bukas. December na pala. Oo. Diba? Litong-lito na tayo sa mga araw, sa mga umaga na hindi na natin nakikita dahil wala na. Ito na naman sila. Breeze, finally may panibagong mapa. Totoo. Ngayon na lang ulit tayo nakakita ng Breeze. Usually kasi puro na lang Haven, Ascent, o kaya Lotus. Ayan, yan yung mga nakikita natin. Though, madaming sunset ha. Nung mga simulang araw natin, napakaraming sunset na mapa. Mirror match ang napapanood at Petra para simulan to. G2 securing 2 kills, 3 kills na nga in a 3v2 scenario. Bilis na mga naging pangyayari. Nabitawan na kaagad nila yung spike. Dalawa na lang ang natitira, but Sarah low on HP pa. Kaya naman ang problema nila is paano makakatawid ang hindi nila nakikita. We still have the recon na pwede nga makatagpo ng mga manggagaling sa McDo. Pero let's see kung kakayanin ba nila dito. Baka nagpapagpag lang sila. Kaya nasa McDo, di ba? Hindi mo alam eh. You never know. 3v1 na lang to. Noya na lang ang natitira. At when it comes to the players of SR, kahit 2v1 scenario yan, na pistol round, kahit ano pwede mangyari dito, lalo na kung hindi nila masasabayan yung rotation. Pero so far, HG, mukhang sabay silang gumagalaw. Kala mo kakampi. Exactly. Nakakatakot na. Kung ano pa ang pwede niyang gawin to isolate in the fights. But unfortunately, again, numbers advantage. Saka, nakita nga nila na baka eto naman na ay maging rotation na nga. So sabay-sabay sila tuloy na pumunta na nga ng A. Lamang naman din kasi sila doon. Dalawa naman sila eh. So, at that point, para sa kanila, good read yun. Dahil nga nalaman at nabasa rin nila na agad-agad nilipat ng A o susubukang itakbo sa A site. At ganun nga yun nangyari exactly. So for the first round, mukhang G2 online na sila. Oo, tagal nilang hinintay ang game, ang series na ito. Siyempre, tuwa sila. Nanalo SMG kanina, di ba? Celebrate pa sila. Ganun. At least dito, may half Pinoy pa din. Just si Roxy. Totoo. At least. Ay! Makakapag-pick at makakapag-counting straight pa siya. But unfortunately, one tap lang ang kailangan para mamatay ka agad ang kalaban. Petra, nawala sa mapa. One tap shop. Pwede kayong bumili ng Riot body doon. Meron ako naka-display sa bag niyan, guys. Ayun. Pero ito, mukhang silipin mo na. Baka masilip pa ng iba. Fluorescent. Mainit si Fluorescent from the previous days. Pero mukhang si Mimi makaka-shutdown sa kanya agad-agad. May been thrown mula dito sa side ng G2 para subukang i-delay ang mga players ng SR. Pero for SR right now, pistol round pa rin to eh. So what's important for them is kung makapita sila, kung makaplant sila, it's already more than enough. Mahalaga na rin yun, especially pagdating nga sa kanilang eco. At ang maganda pa nito is si Petra ang nawala at nakuha nila kaagad na kill. Ang pagkakataon na lang siguro nila ay makapasok na nga going into A. But this is the question kung kaya ba nilang makatawid sa mga
tutok ngayon ni Mimi dahil dito saan sila papunta with the crossfire na kinuha nila with Sarah. Nung nawala yung wall na yon, automatically, agad-agad may mga nawala rin sa mapa na to. 2v2 scenario para sa isang eco round. SR, they're already doing more than good kung sasabihin natin ngayon yan. Ang tanong, kaya bang balik na rin to ng G2 at mapunta pa rin sa kanila yung round na to? Dahil syempre, isa sa side ng SR, which is si Mel, may bulldog na. Free gun, free upgrade ang nakuha nila. At the meantime, nag-aabang na lang din. They are playing together all the way from distance. Pero kasi ang problema ngayon, yung wall! But with the blind, si Roxy pa rin ang naka-triple. Kaya ngayon, another round goes to them. Pero mahal na mahal yung round na yon para sa G2. Grabe yung transfer ni Roxy. Ba talaga ang bilis ng Pinoy? Blinded pa siya nun, ha? Half German, half Pinoy siya. Ako yan soon. Sabi niya, danke sa imong tanan. Ayun. Yan ang sinasabi ni Roxy every time na magti-thank you siya. Pero what a good round for SR, even or despite not getting this round itself. Pero syempre, para sa G2, mas importante para sa kanila na ma-secure talaga yung round na yun. Dahil by round nila yun eh. Ang kaso nga lang, 3 yung nawala sa kanila dito, HG. Sa bonus round, they have to stick with whatever they have. Bulldog nga lang ang mapapanindigan ngayon. Or rather, ito nga yung na-save ni Roxy kanina. Kaya naman ang problema is the other gang. Na meron nga dito ngayon na mga sheriff. But unfortunately, again, sheriff lang ang hawak ni Petra. So Mel was able to take advantage of that. Roxy naman para sa magiging trade. Mimi medyo naipit with that molly. But this time, go signal na yata ito for SR. Uy! The shot connects. Noya secures the neural death. Alam na nila exactly kung saan nagtatago ang G2. Lumabas na kayo. Napapaligiran na namin kayo. Yan ang sabi nila. Pero Glad secures another. Si HG napapaiwas na naman. 3v1 scenario na lang ang natitira para sa side ng G2. Sarah, kaya pa ba? Na-detect pa. Na-knife pa. Na-knife pa. Ano pa? Tama na. Saan ka papunta? Tapon basura. 3 pa ang kalaban niya. At yun, naku, napatalon pa siya. So, ibig sabihin, narinig pa. So, Sarah, 2 ang kalaban. Or 3 ang kalaban. Pero 3 din naman na makikil. Ngayon, mapapatay ng SR. Ang dami palang Sarah sa larong to. Sarah 1, Sarah 2. Sarah 1, Sarah 2. Tapos sa ibang laro pa, may Sarah 2 pa. Diba? Sarah 2 na nakalagay. Hindi ko alam kung sa kanila din yun. Pero Sarah 1 at Sarah 2. Nagkahanapan sila. At 2-1 na nga ang scoreline natin. Tignan mo naman, ang bilis mag-invest ni Petra sa operational. Kaya nga eh. Dahil bakit hindi, di ba? Dahil this is Breeze, napakalaki at napakahalaga nga ng mga long angles na makukuha niya against the side of SR. At nagsisimula sila sa depensa. Operator nga muna nilang makikita dito. Actually, di nga nila nakita, nakatalikod kasi sila. Lahat pa naman sa kanila hindi nakapag-abang kung sino ba ang magpipick I think all the way from mid. Sino-shutdown nila yung recon. During that time at grabe yung tinayimingan nila. timing yun, ha? Yun pa naman yung mahalaga na at least may kasama na kahit anong utility si Petra before makapag-pick another unexpected kill for Petra. Hindi talaga nila in-expect yun kasi una sa lahat, na-scene yung Jet mid-doors. Tapos, syempre, Jet yan, mabilis ka makakapag-rotate. So really, a good read coming in mula nga dito sa side ng G2. Petra already securing 2 nang hindi pa gumagalaw o nakakaamba sa loob ng side ang mga players na to. Mel, unti-unting ginagapang ang EMEA para lang ma-check ang mga corners. And isang orb na lang siya away after nang pulutin to. At least, ang pagkakataon nila is makakuha ng kill and then be able to use the Viper's Pit kung sakali na ito ay magandang pagkakataon na nga para gamitin. Pero problema, once again, we have your Petra na nakapag-reposition na nga dito. Siya tatabi ngayon sa tabi naman ni Sarah at nakapatay pa siya ng pangatlo niya. Bakit ba siya all over the place? Ngayon, nasa A naman siya. Hindi na alam ng SR kung sino ba ang uunahin nila. Mimi secures another. Noya na lang ang natitira. And that's gonna be done and over with as we see a flawless round mula sa G2 Gozen. Again, this is the buy round kasi ng G2 at napakahalaga nga na nagagamit nila na maigi itong operator shots coming in for Petra to shut down SR sa pwede nilang maging rotation and even the aggression na pwede nga ipasok na nga sa loob ng A.
Nice! Flawless, bro. Wow, Flawless. ngayon narinig na yung coach. Aba, upgrade yan ah. Pag upper bracket ka ata, yun ang ano mo. Yun yung Kumbaga, buff mo, Valorant Premium ang tawag doon. Again, kailangan nilang mas magiging maingat dito ang SR. Lalo na alam nilang may operator na nga. Hindi pa nila na-deny. Naku po, buti na lang. Na-deny gamit ng knife. Ang bilis na palang nakapasok na nga ni Fluorescent. There goes Glance with a trade. Nandito naman ngayon si Roxy to take and try another kill. But it's not going to happen. Buhay pa si Fluorescent. Kasama pang whiff ng kaunti yun. Pero ang importante, para sa side ng SR, masecure nga tong round na to. Viper's Pit has been used already. Di pa napaplant yung spike, pero abangers na pagdating sa flank. Isang nadedetect, oo, pero nasa likod siya ng malaking bato. Ang yun, ayun din. Nahuli din yung nag-iisang nagtatago sa malaking bato. Huli! Huli ng Molly! Sara na lang ang natitira. We have Mimi to try and clutch this one out. But numbers advantage kasi. This is another round na mapupunta na nga ngayon sa SR. Isa na lang ang lamang ng G2. At ang magiging problema na lang ng SR is bukod sa tutok ng G2 is the ultimates na naipon nga nila sa iisang round. Walang nagawa si Petra doon, no? Complete shutdown siya during that time. And a really good action point or a cue mula nga sa players ng Shopify Rebellions na pumasok na tayo ngayong exactly na wala na nga sila o nawala yung operator. And despite that, nakakapili pa rin sila for the next round. Pera pa, no? Pera pa. Operator pa rin na ang in-exhaust na nga ngayon ni Petra. We have a Blade Storm at Hannah with her na pwedeng maging aggressive after makakuha ng kill. But this is a very unfortunate shot para na nga dito na Alexis. And Fluorescent naman para sa trade. Buhay pa rin naman na ang isang Cypher para magamit na maigi ang mga utilities at makapag-reposition sa loob ng A. Pero pang trap war, basag na pala. Kakasabi lang. At si Roxy, hindi niya alam, di siya aware kung ilan na ang nakapasok. Basta, ang alam niya lang, meron ng loob ng side. May na-detect pa ngang isa. And Roxy, mahuhuli nga siya ng likuran. That's gonna be a 3v3 scenario right now. And this is already a space para sa side ng Shopify Rebellions na makapag-plant ng spike. May null-comment pa na naman si Mimi. Kailan niya nga ba ito magagamit dahil mati-takedown siya ni Sara. Tatlo ang matitira ngayon para sa SR. But this time, tahimik na tahimik naman nga agad na gumagapang na nga sina Sara. But the problem is, may umiikot na rin naman na mula sa kabilang Sara. Mula sa kabilang Sara. Sara to! OMG, nawala. Pero okay lang, may isa pang Sara. Oh no, we have Glance, low HP. Yun lang, nakapag-abang na nga kaagad si Fluorescent and that is a triple kill na mapupunta na nga sa kanilang pangalan ngayon. Ano naman daw kung nagkaroon ka agad ng mabilis na lead ang G2 kung mababawi naman pala ito sa mga nagkasunod na rounds. And this is our 6th round in which wala na mo ng eco, wala mo ng pera ang players na nga ngayon ng G2. But this time, in the highlights, ganda rin naman ang naging performance nga using in the Hunter's Fury para magkaroon ng opening si Roxy. But unfortunately, hindi nila inakala na meron na palang umikot nga sa backside ng B. Camera, pag-check lang kung meron bang maagang sisilip dito. Noya, alam nila exactly kung nasan siya. Seeker's advantage ba? Tinutulungan pa siya. Sayang. Fluorescent to get the kill. Pero skirmish agad to ng malalim. Petra, on the other hand, Blade Storm ang kanyang puhunan dito. Lalo na, hindi naman siya makakabili for this round. Ganda ng ginawa nilang distraction earlier all the way from elbow and then on B main para makapatay na nga kaagad si Petra all the way naman from mid. Tatlo ang nawawala but at least makakapag-plant pa rin naman ang SR inside of A at bukod pa doon alam na ng G2 dahil sa neural theft na nakuha na nga kaagad ni Roxy. Huli ka! Yan ang sabi ni Petra dito. Nagtatagalog na siya kasi alas 6 na. Ay naku, yun lang nawala ang Blade Storm pero walang problema. Kaya niya daw pumulot ng barel. Alexis, madadrop muna siya dito for the meantime. Pero Fluorescent to go down as well. Roxy bumabawi mula doon sa whiff niya kanina. And that's gonna be G2 securing the round yet again. Thrifty pa naman ito, Te. At ang laking advantage nun, lalo na it's just a Blade Storm nga na in-exhaust ni Petra kanina. At natali sila sa lahat ng mga naging skirmish na nanggaling na nga all the way
from B main. At yun na nga, no, sabi nga natin, we had distractions from B main. Kaya naman, free reign tuloy si Petra para manaig sa mga duel at kill na nakuha niya. Kala ko ibon lang ang may laya lumipad. Petra pa pala. Pati pala si Petra. Nasama na. Pero sobrang open din kasi. And kung mapapansin mo, may mga rounds nga dito na SR. Nagugulat na lang din sila na biglang nagbabago yung pacing ng G2 para sa isang team na naka-eco. And for this round na nakikita nga natin, may operator na rin. Si Fluorescent dito, tatapatan niya ang mid. Meron ba siyang masisilip? Hindi naman sumisilip ng si Petra eh. Okay lang. Chill lang muna. At least, nakuhaan ng info kaagad ang Sova, ang Glance na nagmula na nga in mid. Reposition tuloy siya kaagad. At mid-take naman din ang sinisecure ngayon ng SR. Sana'y magugay sila makapagkuha lang din ng pick dahil ito na ngayon. Si Petra nakatitig na nga sa kanila. And si Fluorescent, sino ba ang unang mawawala ng hininga? It's going to be Mel. Sabi nila, kailangan nila nung pang-confirm nasan yung op. Kaya, ayan, Siya alam muna. na nila. No, si Mel ang naging ally para sa team ng Shopify Rebellions. Alexis has to check the corners. Yun nga, chinek niya, pero nga lang, lagpas. Or Saglit lang. nasaglitan lang. Sara 2. Sara 2. Daming Sara. Apat pa ang natitira ngayon for G2. Ready na nga ba sila sa pagpasok? Ragasa nila Sara together with Fluorescent all the way from mid doors. We have Sara and also Glance. Nagkakabalitan lang ngayon ng mga bala pero hindi sila ready kung saan ba ang nagkabilang Sara ngayon para makakuha din ng trade. Hanapin It's still yun. to the place. Ayun na nga, nahanap siya. Kaso sinotgun sa mukha. Sara 2 nakasurvive pa. 7 seconds remaining para sa kanilang side. Oh! Classic sa mukha. Kaso nga lang, mawawala yung Viper Spit sa kalaban yan. Hindi niya pa nagamit para makapag-plant ng spike. Nataranta na rin siya dahil sa oras. Oras din eh. Seconds na lang ang natira earlier on. At si Petra nakasurvive pa using again the operator at hand. We're looking back into the highlights na kung saan naging alay nga sa saktong-saktong angulo pang binabantayan nga ni Petra. Siguro, nainis yung KO pagpasok niya sa doors, no? Kasi chinek niya naman eh. Hindi lang talaga or nakaligtaan lang talaga kung sasabihin natin. No time. At alam nila yon. At ito ha, para sa timeout, habang timeout din naman, Shopify Rebellions, nag-invest sila dun sa round na yun ng operator eh. Mula kay Fluorescent. And I think, okay lang naman dahil itong susunod na round naman, may Blade Storm siya. So, pwede pa rin namang magbago ang lahat. Kagaya nung nakita nating thrifty round mula sa G2 Gozen. Hindi pa rin naman nalalayo mangyari nga iyon. Especially na nagawa rin naman nila Petra ito kanina. At again, this is the upper bracket na laban na nga ng ating mga teams. Dito pa tayo magkakaalaman kung sino ba ang bababa to the lower bracket. At deserve naman nila lalo na ang ganda na naging performance ng Shopify Rebellion yesterday. But this time, ito na rin ang siguro magiging denial ng G2 kung sakaling doon nga magdadire-diretso ang panalo ng SR. Tignan natin. Itong araw na to, ano kaya? Ray's blessing na? Oo, Di kasi na first, no? Naging 2-0 every time kanina. nandito si Ray, puro 2-0 ata. Ray's blessing na ata. Palitan na natin, guys. Oo, magti-2024 na. Oo, magbago na. Ito na yung New Year's resolution. Diba? Bago na ang lahat, pero hindi pa magbabago ang SR. Agad-agad pumasok. Nilabas pa yung Blade Storm. Yun lang. Nagamit niya na. Ibig sabihin, hindi niya na ito magagamit. Magagamit pa mamaya in the next round. At sa mga nangyayari na nga, I think they will be denied early on in this round bago pa man sila pumasok. At ang dami na magiging hesitation nito. Lalo na't alam nilang buhay pa rin si Petra. At si Petra, at kanina pa yung momento niya with the operator to kill multi-players nga mula sa side ng SR. Adjustments after adjustments. Yan ang inaantay at ginagawa rin ng Shopify Rebellions. May knife na silang pwedeng gamitin dito.
might or can cancel out yung mga traps din ni Roxy. But let's see. Again, eco disadvantage pa rin sila dito kung tutuusin. They have to clear out angles here as well. At ito na nga yung sinasabi ko, mauhuli ng knife ang ibang mga players pero kanya-kanyang trip sila. Dahil nga 4v3 scenario pa rin to. That's gonna be one man down yet again para sa G2. Kaso huli-huli sa ako na nagpa-plant ng spike. Glance, alam niya exactly kung saan lalabas sa mga kalaban. She knows already kung ano ba yung i-expect na angle up after mapatay na nga yung planter ng spike. Ngayon, si Petra nakapag-react ka agad after mapatay yung tropa niya. 3 ang naging lead ngayon ng G2. And this is looking good, especially pagdating sa kanilang momentum at yung eco advantage nila ngayon lalaban sa SR. Lamang nga ng 3 rounds yung G2 dito. You cannot discredit though na kung tutusin, dalawa na lang din ang natira para sa side ng G2 during that round. But it's quite obvious din naman para sa G2 side. Talagang on point yung kanilang execution dito when it comes to retake scenario. Kung saan, mabilis nilang natitrade off yung mga kailangan nilang i-trade off as well. Bilis na naging push. Galing na nga kay Florissant. Petra naman ready for that pick. Kahit na anong mangyari, kahit anong head-to-head, laban kay Florissant, siya ang laging nauuna. Para siyang nag-K-barbecue sa larong to. Kahit saan siya sumilip, merong tao. Sarah, checking on to the corners. Pero si Mimi ang may control. Meron pa siyang nade pang delay. If ever, alam niyang merong tao na. Molly, wall, push together with that blind. Grabe naman si Mimi. Another kill naman na ngayon sa SR. Molly will be delaying their opportunity to plant the spike together with Sarah to 2 kill. Then, mapapanindigan niya katulad ng Den ang kanyang pangalan ngayon. Noya na lang ang natitira at maggagaling pa siya ng doors ngayon. Kaya pala Sarah 2 ang name niya. Laging 2 kill. Laging double kill. And again, alam nila yung spike nasa site din naman. So it wasn't a problem much for G2 side na mahawakan nga o ma-handle tong sitwasyon na to. Again, proving deadly itong operator ni Petra na kanina pa sila napipitas ng napipitas. And gaya ng sabi mo kanina, HG, di ba? Long angles yung meron ka eh. And what's the best way para talagang mapigilan yung mga execution ng mga slow play is ganun, mag-operator ka. Hindi rin nila in-expect na makakapag-push na pala si Petra. It's either go in B main para lang makapwesto na nga kaagad in elbow or kaya naman yun, yung ginawa niya, mag-dash, cloudburst, and then tutok ka agad. ADS ka agad. Pero uy. Tagal bago nila nahuli yung cam. Kita na rin sila dito. Si Petra na naman. Sakit sa ulo to. Yun na nga, isa hindi nila ma-trade off. Feeling ko pagkakamali ng SR is time and time again, lagi silang nagda-dry pick. Kung saan, ito tuloy yung nagiging free kills na napupunta na nga sa pangalan ni Petra. It's all up to 3 players. And even though na this is a thrifty round, there are also flaws na laging na i-execute mo. Check pa yun for another kill kay Petra. Uy, buti na lang. Can only do so much. Glance. Mainit ang tutok niya kanina. Pero si Mimi na ang tatapos. Glance, alam niya na nandito si Mel sa may pillar. Oh no. Titik na. Oh, buti na lang napatay niya si Mimi. Still time. 17 HP na lang ang natitira. Pero problema pala, wala sa kanya yung spike. Kailangan niya pang daputin ito. At problema pa is na-detect pa siya ng recon. Still be able to rotate going back into mid. Pero kasi, siyempre, crossfire to kung sakali na makapag-abang sila at lalo na't alam nila kung saan kailangan pulutin yung spike. Pag na-clutch to, Oy, HG, Glance. ako ang maghuhugas ng pinggan sa 1 linggo. Sayang. Sayang! Sayang. Let's go, sayang, guys. Shoutouts kay Ian. Last round before the switch. Gising ba siya? Wala pa. Tulog pa yun. Hindi ko na alam kung anong araw na. A3 pa, no? Baka bukas pag-gising ko, Pasko na. Grabe si Petra, no? Actually, sinusubukan naman itong i-cancel out ng Shopify Rebellions. Kung mapapansin mo, they move a lot faster. Successful sila sa mga
sa mga ginagawa nila kanina kung saan yung mabilisang entry ni Florescent, for example, tapos sakto yung flash. Mapapatay mo siya eh. Ang problema nga lang ang bilis din kasing mag-rotate na ito ni Petra. Uy, speaking of, warning shot daw. Warning shot. Almost nang matamaan yung tagiliran ni Florescent. At sabi mo nga, mabilis na po siya sa kailangan na nga kaagad ng SR at yun naman ang gagawin nila. Together with the Hunter's Fury, they will be able to take down Sarah. Nadagdagan na naman yung kill na ito para papunta at para makuha na nila yung winnable advantage pero hindi sila makasecure ng space inside of A. Hoy, kita. Kita na tuloy yung kalaban nila. Alam nila, yun na nga, Mimi ang bahala. Oh my God, alam nila lahat ng intel. Kumbaga, tinalo pa nila ang PIDEA, natiktikan na nila lahat. Parang hindi nakapagtago si Mimi. Ngayon, ang dami pa nilang angulo na babantayan. Dalawa na lang daw yung kalaban ng problema. Hindi nila alam kung saan magagaling pa ang dalawa na yon. Now, we have also a neural theft. So this means makakapag-decide ka agad kung mapapanalo ni Roxy yung mga duel. We have Glance, the only girl remaining para nga ma-deny ang ganitong clutch ng tatlong team. Ow! Na-shutdown man yung camera. Alam pa rin nila, nasa backside lang siya. Kapag may contact na dito, isa-isa na silang sisilip, yun na nga, Shopify Rebellions. Not too bad para sa first half nila. First half na pala yun. Ang bilis na mga naganap ka agad for G2 na magkaroon na nga ng lamang. Pero hindi pa rin naman nahuhuli ang lahat for SR. Again, just one pistol round can turn things around. But this time, it's just so much coordination naman ang nagawa nila. At lalo na't napatay nila si Petra kanina, ibig sabihin lang nun, mabilis sila makakapag-convert ng round to their advantage. Kasi sa isang operator, kailangan mo talagang biglain. Kapag nag-miss na yung first shot, alam mo ng advantage mo alam mong advantage mo yun. E aí, gente bonita, eu tô aqui guys, junto com kasama a natin ngayon Isla. ang isang player E olha, sa ela que é um nome Liquid. super conhecido do Game Changers Kausapin lang natin siya brasileiro. A ng gente vai super falar quick. tanto Si em Isla nga inglês pala to. quanto em português, At nandito fechado? kami ngayon, live na Hey live. So venue. everyone, Hello. I'm here with Isla. She's a really well-known name around our Brazilian Game Changers. And now we're going to talk a little bit about the match. So I can see that you're using Baliktad, course, Liquid. Sayang yung But right airtime now, niya. we have G2 and Shopify Rebellion. Are you rooting for someone? Well, I kind of have a crush on someone, so yeah. Crush on someone! Yes! I am. Let's go, G2. Yes! I'm just kidding, but she's not. Liga ko to, man! Ok. Gente, eu perguntei pra ela, né, Proud se ela na tá proud, torcendo proud. pra alguém. Afinal de contas, ela tá trajada de Team Proud na Liquid, proud. mas ela Siya ang pinakita trouxe dahil aqui again, uma torcida sila naman yung específica naglalaro eh. pra Roxy. Falou que é a crush dela e já tá oferecendo até Lakas beijo, talaga né, ang Isla? tarima ng mga Pinoy, guys. Yeah, of course. Yeah. 8 to 4. Well, do you want to say something English else? na pala. Keep calm do the L. That's perfect. Ok, yeah, let's Woman do of the a few L. Ela disse pra fazer o L, então é isso, meus amores. É com vocês. Sia? Yun nga, nakita na nga natin ang sino ba ang sinusumpo? Ikaw ba? SR o... pag sinasabi ko yung SR, naisip ko yung nakagi. Shopify Rebellions or G2 Gozen ka? G2 ako. Crush ko kasi si Mimi. Na-mention na rin naman na yung crush kanina. Sa normal VCT, doon pwede akong magka-crush, pero dito hindi. Ako ang matutulog sa sofa. So, 8-4. Gaya na sabi natin kanina, HG, hindi naman ganun kasama ang 8-4 na scoreline. Kumbaga, isang pistol round na makuha mo, tapos yung next buy round mo, kaya mong ma-8-6 agad. At nakita mo naman kanina, di ba? Third round pa lang, nakabili na ng operator si Petra. So, if Florescent can perform in these rounds that we are about to see as well, hindi ganun kahirap para makakomeback ang Shopify Rebellions dito. Kung tutusin, hindi rin naman naging masama yung operator performance kanina ni Florescent. Ibig sabihin lang nun, dito siya mas makakabawi dahil nasa depensa na nga sila. Pero problema ni isa, wala silang makita. Kaya naman, minamadali na nila. Pumasok makapang-ipit nga ng G2. All the way from mid-doors. But this is the problem na patay naman sila kaagad ng snakebite lang ni Sarah.
Mainit, mainit, Rotate agad. Rotate agad. At ang makakasalubong ng KO dito ay yung trip war. Wala namang problema dahil clear pa rin naman yung angle na yan at mabilis naman siya shutdown. Aside from that, maganda rin yung rotation dito ni Petra. Pero, dalawa na lang sila. Yun nga eh. Numbers advantage ha. SR, magagaling sila ng flank. At least, they still have also the cam. Para naman mabantayan nila kung saan ba nakapwesto. Pero tatlo yun! Na nahuli ng mga sa knife. Magkakasama sila kasi na makakapag-push pa. Kaya naman nakapag-reposition na rin si Mimi ngayon. It's still one player down already para dito sa mga bala lang ni Petra. Recon, madedetect dito. Si Alexis, low in HP na ha, si Alexis at still doable para sa side ng G2 or SR. Ito na at dito na nga magkakaalaman in the end. Binubog. Dalawa laban sa tatlo at G2 pa rin ang magwawagi dito. Doon lang eh. Doon lang sa knife na yon na-detect tuloy ang makakapag-flank na nga mula sa SR at nakapag-decide na tuloy agad ang G2 kung ano ba yung best position to take down at para ma-deny nila yung numbers advantage nga ng mga natirang player from SR. And after that, nung nakapag-pick na nga si Petra, na lusutan niya pang makuha din yung kill laban kay Alexis. Tsaka yung dalawang players dun sa tatlong yon, actually parang 2 shots na lang din eh. So, paunahan na lang talaga magkakitaan. Agad, early util play mula sa side ng G2. Kumbaga, ito yung ano nila eh, precaution kung sakali man na nanaisin ng SR mag-push dahil nga naka-eco disadvantage sila dito. So it's more probable that we might see pushes. Pero it's the other, complete opposite pala ang gustong gawin dito ng Shopify Rebellions. Mag-aantay lang. Chill. Yep. Yun yung halaga eh. Yun din yung advantage na meron silang magawa nga para sa kanilang magiging eco round. Mag-stack sila sa loob nga ng isang site. Retake na lang kung sakali na mali yung, at hindi yun ang puntahan na nga kaagad ng G2. And speaking of G2, back away na lang muna sila dahil again, na-detect kasi sila kanina eh. Alam na nila to. It's not A, it's B. Buti na lang pinush nila dahil hindi nila malalaman at mag-aantay sila ng matagal kung sakasakali man. Pero aware na sila na may manggagaling sa flank. Kailangan manalo ni Noya kahit isa sa mga shots niya. Kaso nga lang, shutdown mula kay Petra agad-agad. 5v4 scenario na to. 4 ang kailangan mag-retake at pistol lang ang hawak nila. Tinitake na kaagad nila Roxy ang pwesto na ito para hindi na sila makapag-flank. Successful naman sila dahil sumunod pa si Fluorescent with another kill. Dalawa na lang ang natitira and it's all up to Mel. But Mel, shotgun ba to? siyang ibang Hindi, hawak Guardian. eh. Guardian pa eh. Double pick pa at glance pa ang nakakuha ng dalawa. Now, yun nga yung advantage siya na pistol round makuha ng SR. But unfortunately, nanakaw ito ng G2. Sayang para sa side ng SR ngayon. Ang kaso nga lang eh, parang hindi mo na mapigilan. Noon lang ang kita, pero kita pa rin nila. Sayang, sayang. Mainit ang mga players ng G2 Gozen today, guys. Kumbaga, parang pagod na silang mag-antay dun sa 2 games kanina. At dito naman sa upper bracket, at least, walang malulungkot muna. Diba? Wala pang aalis. Kumbaga, pwede pa silang sumabay nga sa Cinderella Run ng SMG. Pero yun ang problema. Ito yung dito natin malalaman sino yung makakalaban ng SMG sa finals. Diretso na kasi yun. Ewan ko ba kung bakit ba tayo maraming commercial na playing. Mga filler. Mga filler matches. Kasama kasi to sa character development ng SMG. Hindi makukompleto ang Wattpad story kung walang filler intro. stories. Walang intro, di ba? Mahirap naman kung ending agad. Bumili ka pa ng libro. Sayang. Pero tingnan natin ang libro na gustong sulatin at isulat ng G2 dito. Camera ba yung tinamaan? Hindi ito camera eh. Cypher cam yun. Nako, alam na tuloy ka agad kung saan sila Slow play, magagaling. Hoy! Patentero lang. Sige, pwede silang mag-push dito, ha? Going to backside. Hindi naman ito nababantayan nga na maigi rin ni Sarah. We have a Rico na nandaday ka agad to get info. Mimi creating much more opportunity going into A, but then the knife, nakakuha din ng info. Deny tuloy. Ang ganda ng flashes! Mel!
siyang sasalunong lahat ng yun. Pero ang ganda ng flash mula kay Alexis. Ang tanong, kaya ba nila na ma-outperform na tong dalawang last remaining players mula sa side ng G2? Roxy to hop out. She gets one. Noya, para sa trade. Ito na si Mimi. Nagpa-plant na siya ng spike. Oh no, Guardian lang ang hawak niya. Hindi siya makakapang-spray. Na-detect pa kaagad ng cam. At this time, that is the pick advantage na makukuha na ngayon ni Noya. At least 5 more rounds to go para sa SR na mahawal ito para maging 10-10 na ang scoreline. Ako, 5 rounds pa yun. Layo pa. Oo. Malayo-layo pa. And yung mapa naman na to, pinili rin naman ng G2, di ba? So, syempre, kung ma-pick mo, expect mo na kahit pa paano na you have that advantage. Pero dahil nga dun sa flash na nakita natin from the KO, kahit na hindi tumama yon, binigyan pa rin nun ng chance si Mel. Ng space si Mel para makuha yung kills na yon. Dahil lahat sila nakatingin Yun nga Ibig sabihin lang din nun, ang mas i-expect nilang pick is manggagaling nga doon sa taas ng stairs na kung saan, yun ang open opportunity din ni Mel para makakuha din ng pick. And speaking of a pick, mali ang pinakpikan niya kaagad dahil si Petra kaagad ang nakabantay na nga sa kanya. Mel to try and get another, but unfortunately, it's not going to happen in her face. Aray, aray, masakit yun. Yun na nga, tumama lahat ng bala. Pero Roxy, mapapatay, matitrade din ni Alexis dito. They have the spike, G2, parang A-site ata ang plano nila. Pero kailangan nila bilisan dahil wala na, bigay na. Nakuha kaagad sila kasi ng info ngayon. And they need to rush this. Lalo na, ay naku, na-spray pa sila. Blind, perfectly timed to take down Mel. At ngayon, may opportunity pa kaagad sila ngayon na makapang-pick off na at makapag-plant na rin naman na spike. Timing is definitely there. Perfect para sa side ng G2. Pero hindi pa tapos ang lahat. Dalawang players mula sa Shopify Rebellions. Gusto nilang bumalik. Gusto nilang makabawi. 45 HP mula kay Mimi. Makikita niya ata si Alexis. Yun na nga, the peak para sa kanya. Headshot connects. 4v1. Gusto niya na nga kaagad na i-clutch na ito. Buti na lang hindi tumama si Petra. Still time for her to try and clutch this one out. Isolate in the fights. But yun lang, na-deny siya kaagad ni Mimi. One more round and we're going to a match point already for G2. At dito pa sa nakikita nating ultimates, meron pang available na neural theft na lagi nilang gamit na gamit. Ang mahirap dito is hindi nila pwedeng ma-dry pick itong operator na to. Kasi sa attacker side, kahit nasa attacker side pa rin tayo, hindi ka rin or wala kang space para mag-push ng basta-basta lang. Kailangan mo talaga ng extra effort, extra utility mula sa teammate mo. Kung saan yung KO flash nga, napapansin din naman natin na hindi nakakasabay doon sa galaw ng Jet compared nga sa G2 na kung saan parang kay Petra, kung hindi man tumama yung shots, parating may sasalo sa kanya. Kumbaga, coordinated na sila enough to fully find out kung ano ang pwedeng makapang-disable nga ng mga players from SR. At doon siguro nagkakatalo na lang ang mga mechanics dito ng G2 going up against SR. Pangalawang timeout na itong in-exhaust na nga ng SR and a really well-needed timeout. Lalo na dalawa na lang kasi yung rounds dito ngayon ng G2 para nga makuha. Grabe si BNB, sinahuran ako. Oh? Sinandun niya ako sa Gcash ng 150. 150. Thank you. Oo, salamat. Ayan na. Kompleto na ang araw ko. Ito, kami ni Vil, si Vil sa gitna. Ako ay nandito sa kanan at si HG naman ay nasa kaliwa. Dapat ganyan yung mga plushie natin sa bahay. Dapat yung mga mukha natin dyan nilalagay sa taas. Dyan yung mga casters. Diba? O kaya dun sa Rudy's Radio Shack. Ayan. Ang pwesto ng the place with the mods. Ito na naman. Tignan mo, hindi sila maka-early peak. Alam nilang may operator sa kabila. Lagi kasing gana kay Petra eh. So might as well, even on the offensive side, pagganahin na at gamitan nila kaagad ng mas maganda pang opportunity for them to create some space. Ngayon, nakakapag-abang na ang SR with their utilities. Walang galawan to, HG. Para silang mga statwa lahat. Naka-ready yung line-up nila. Pati yung camera, doon lang nakatutok eh.
Manabantayan nila kasi maigi kung meron na bang nakapwesto or kahit anong anino mula sa G2 para batuhan at gamitan ulit ng utilities. Pero ang problema, iba kasi ang pupuntahan ng site ngayon. Nasa psycho na sila, hindi sila sure kung saan, pero binaata to, bibiglain nila. Petra, lumilipad-lipad pa, 1 HP ka na lang. And tatama ba, yun na nga, Sarah to finish her off. Florissant, on the other hand, bumabawi pa nga dito. Good recon mula sa SR. 2v4 scenario para sa isang team na wala masyadong economy. Bumabawi ang api. Kinuha nila yung advantage na hindi naman nag-A ang G2. Akala ko pa ito ay pinaka-vulnerable na site dahil nga we had the knife na nakapag-detect nga kay Florissant and this is their time to shine. It's all up to one remaining player na baka sakaling isi-save niya na lang at ito na nga ang better option to do in this round. 4 pa kasi ang kalaban niya. Save it is para kay Roxy mula sa G2. May pera naman sila pang operator. Pero kasi, HG, tandaan mo, nasa defense ngayon ang Shopify Rebellions. Mas maigi nang ibigay nila yung round na to kesa ibigay nila yung operator. Totoo yan. Yun yung yun pa naman ang pinakamagandang holding ground nila Florissant, na bantayan na lang din yung mga early fights or early picks na kukuhanin at ibibigay nga ng G2. And speaking of G2, 4 ang complete na ultimates on their side and even have half armors lang. Pero Petra, since na-save nga yung operator niya kanina, ito na naman ay ulit na gagamitin nga nila. The only way na para sa side ng Shopify, or rather ng G2 Gozen, na makuha yung one-sided match na to is kung paulit-ulit nilang masya-shutdown yung economy ng Shopify Rebellions. And that's one way to do it, not giving the operator. Pero parte lang yan ng isa pang mas malaking storya. Mimi, on the other hand, ito na naman sila, gumagapang pa konti-konti. Mid, they wanna take that. Florissant, though, aware siya na may mga tao dyan. Naabangan niya rin kung sakaling itutuloy na nga ba ito muli ng G2. Going inside of mid, papuntang B. Pero kasi ang big question dito is makagiging successful ba ang take ngayon ng G2? Lalo na't may mga trip wars, nakapag-abang na nga si Florissant and even the knife is already detecting in Florissant sa loob na nga na backside. Imagine mo kung may off sila nun, di ba? Insta-kill yun pagdating sa peak na yun. Pero mukhang may nahuli nga si Roxy all the way from behind at si Sarah na ang susunod na makakapatay. Ang daming nadedetect left and right. Pero Alexis, mukhang makakaisa pa. Shorty sa mukha. Sapul pa. Sapul pa sa pagkakataon ngang makapag-push, makapang-cut off ng rotation. It's all up to 2 players na lang din. Alexis and Mel. Mel, manggagaling pa ng mid. Ibig sabihin lang nito, baka sakaling makita pa siya nila Glance at ni Petra. But this time, nakapo si Alexis. Kailangan niya munang tapatin yung mga manggagaling ng beaming. May isang B-main na ready ng sumilip. Uy, dito mama, yun yung chance nila. Pero Glance to go down. Yun na sana yung parang panggulo nila na factor. Pero operator still in play here. Yun na nga, missed the shot. And this is the opportunity to kill. Mel! Ito na ba? Ito na ba yun? No time! Yun lang, walang oras. Ang ganda kasi hindi nila alam kung saan napunta si Mel. And again, alam naman natin pagdating sa Breeze, it's all ending up to the lineups ng mga post-plant position nga kaagad for their utilities na malapagan nga yung spike at hindi nila ma-defuse kaagad yung spike. It was a good try though, para nga sa side na nga ng SR kung paano nila gagawin yung retake. Ang layo nang naabot ni Roxy doon nang walang kaalam-alam yung players ng Shopify Rebellion. So, ito yung mga isa sa mga bagay na kailangan nilang ingatan. Again, you have a double Viper. Mirror matchup to eh. So, you're expecting na, kunwari, ang B-side, it's all gonna be boxed up by all these walls coming in from Vipers from both teams. Florissant! Ganda sana ng plano niya. May blind na nakasama pero hindi niya pa rin nakuha yung kill na ito. Unfortunately,
She was quickly denied bago pa man siya makakuha ng pick. At ang ganda dito is nakapag-deny din kaagad sila. Ibig sabihin, parang nilang na-counter kasi na nag-outround kasi si Glance kanina. So most likely, may baka nga mag-push if ever na mapansin at marinig nilang nag-outround nga ang kalaban. Wawa si Alexis dito. Kung sakaling batuhan siya ng nade, ma-force out siya sa posisyon niya. Pero mukhang nire-ready nila yung recon at yung knife, ko-connect na yan. This is all utilities being played out on A. Na ultimation pa nga. Hunter's Fury out already. Tumama kay Sarah ng isa. Mimi on the other hand, already inside the side, pumapatay na. Sarah nag-aantay sa may likuran habang si Roxy nagdulurk pa. Oh, Sarah and Noya na magkatungali ngayon all the way from the backside. Petra going in with a juicy 2-kill. Wala na nga sa side ng SR and this is already the match point. Mel na lang ang tanging natitira. Oh my God. Defense hanggang offense. Merong operator sa kamay ni Petra. Walang katapusang peak na nakikita natin dito. Pero for Mel, siya na lang ang naiiwan. Low na si Mimido, pero operator pa rin ang makakatapat niya sa right side. Kailangan niya mag-clear out ng angles. Alam niyang tina-triangle formation na siya dito. Tumama pa yung nade and that's gonna be it para sa first game natin. What a game! It was so quick. Para na nga kay G2 na talunin agad Pero sa ang SMG, SR. hirap na hirap sila. Tandaan niyo yan. Nag-game 3 pa yun, ha? Oo. Nag-OT game 3 pa yun, di ba? SMG versus G2. Oo, maghanda-handa na Alam nga niyo na. kaagad sila dahil ang dami ng experience ang naiipon ng SMG sa lower bracket. Kahit iba na yung laban eh. No? Oo. Napasok pa din yun eh. No? 13-6 ang scoreline natin. Though, medyo one-sided tong naging match na nakita natin when it comes to the scoreline. Makikita mo rin naman yung laban na sinusubukang ilabas ng Shopify Rebellions doon. Sadyang hindi nila ma-shutdown yung op ni Petra. Nagdagan pa natin na nandito rin kasi yung nag-a-amplify kay Petra para makakuha ng kill. We're talking about Roxy and even have Mimi dahil sa mga blinds niya. Ayun o. Ang daming dry pick din eh. Dami din dun eh. Sinubukan talaga nila. Kahit yung time, for example, na kung saan yung G2, nagna-knife yung KO, yung unti-unti nilang pinapasok yung B-side kanina, kung saan si Fluorescent nakaboost siya sa B-side. Isipin mo kung nagkaroon sila ng isang magandang economy man lang, na nagka-operator sila ng at least 2 rounds. Patay agad yung Sova na, ay patay agad yung KO na yun eh. Yun nga eh. Yung mga knife pa dito, ano, yun yung nagiging problema pa ng SR. Paano sila makakapag na magagamit nga yung mga utilities to deny players ng G2. Again, grabe yung naging lead ng G2 and it was so almost a flawless na naging game para sa kanila na mapanalo ito laban sa SR. Lakas ni Petra, isa din yan sa mga naging problema natin na nakatapat natin ng G2 Gozen. Pero yun nga, nakita na natin ang ating game number 1 para sa Series 3. Pero syempre, hindi pa tapos ang lahat dahil hindi pa natin alam kung sino talaga makakapasok sa Grand Finals dito. Kaya naman, we're just gonna go in a very short break and when we come back, we're finally gonna know, may isa na ba or isa pa? That feels great. They are a very good opponent, so it's super satisfying to beat them. Yeah, after map 1 we got a booty slap. The coach was telling us this is unacceptable how we play, and he was super right. He said good things which helped us, as you could tell. We were playing better, and even the last map we got like the confidence back and the power back, and we were like, okay, no time for slacking, no time for mistakes. This is gonna be our game. We're gonna dominate. Roxy actually getting caught off guard. She Wait, knows that you she's should know. flanking. Camille, turn around! I don't know how she ended up getting a kill. She should have known. Either way, Petra with 4. The ace on the cards. And what a debut this would be. You know that they're trying to serve it up for. Oh, she's trying to steal the kill. That's cold! But the ace delivers again. Yeah, I think, of course, everyone has the same goals. Everyone wants to be the best. But for the expectations for this year, people
don't have us in the top 3 list. Like if you look at all the predictions, we are the underdogs once again, like last year. And look at us again this year. It feels like we're gonna repeat last year. I don't know if we're gonna win, but we're definitely gonna try our very hard best. With this mediocrity, I need to say just what I mean. Feel like this is on top of me. Feel like this is the only thing. What's with this mediocrity? I need to say just what I mean. Feel like this is on top of me. Feel like this is the only thing. What's with this mediocrity? I need to say just what I mean. Feel like this is on top of me. Feel like this is the only thing. What's with this mediocrity? I need to say just what I mean. Feel like this is on top of me. Feel like this is the only. Magandang umaga, Pilipinas! And welcome back to the panel here on VALORANT Game Changers. And we've just come back from our first Breeze map, and which ended in a 13-6 in favor of G2. At masasabi ko lang is, it looks like Shopify have finally met their match. Well, Shopify, I mean, sa mga earlier series na nakita natin sa tournament na to, they haven't really been tested like this. Dinudurog nila 2-0, pero hindi yun yung mga teams na masasabi mong kasing level naman din ng G2. And so once they finally did match or team up against G2, you can see G2 much more well prepared for this. Pero ito din naman yung mapa na pinili ng G2, and knowing nga na na sinabi nga natin kanina na matagal silang hindi nagbe-breeze, we haven't really seen breeze for them. That really means na talagang praktisado nila to at handa talaga sila dito para sa Shopify, who didn't seem as well prepared. They were caught off guard. I think it's something na SR or Shopify didn't expect. Itong breeze comp ng isang katulad ng G2. And all in all, we have here sa MVP, which is Petra. Guys, I think lahat naman big fan ni Petra since last year. She was so explosive. But then, nakita ko nga isa niyang interview sa ng tweet before na sabi niya, this year lang siya natuto mag-opt talaga. Like entry ops. Kasi hindi naman natin usually nakikita yung entry ops pagdating sa attacking side here in Breeze or maybe in other maps as well. But Petra, she dedicated her time in practicing this, and finally, naging workable siya. Medyo naawa ako sa Shopify Rebellion kasi nga, yung mga matches nila, sila yung malaking lead at yun sinampal sila nang nag-contend sa kanila last year, gave them a big heartbreak G2, and ganun pa rin yung resulta hanggang ngayon. Parang pang comic book pala tong si Petra eh. Basta lang matututo sa Petra Penduko. Petra ang kabayo. Petrang Penduko. May isa pa,
yung sinabi mo kanina. Sino ba? Petrang Kabayo, yung movie? Hindi. Ano ba? Hindi, meron pang isa. Sabi yung banal na aso. Natatawa ako. We'll bring it back later. But I think na, again, maybe Shopify have had yung easy ride dito sa bracket nila. Again, it wasn't maybe they were talking about it nga that this wasn't their 100% power, and now going up against G2, they really have to bring it out if it's still there. But moving on sa map pick nila, it's gonna be Ascent, and I think na yung map veto, I feel like was yung big shock factor to Shopify, and I feel like the fact that G2 was able to bring out Breeze and Sunset so early just shows just how much they've prepared for Game Changers and how deep that playbook runs. I mean, you can really see, I think, and you talked about the playbook dito sa Shopify, it did seem a bit more simplistic dito sa Breeze when they were playing on it. May isang punto nga na parang may nakita akong Viper Wall na nilapag nila sa defensive side ng EMEA. And I was like, really? Yan yung wall na gagamitin na for this round, crucial round. That's where they decide to allocate the utility. I do think Shopify, when they can't outgun the opponent sometimes, dun sila medyo nahihirapan, and G2 being one of the cleanest teams na nandito, it really is, matatakot ka talaga. If I were them, dito if I were itong mga kalaban nga nila against G2, I would be petrified. There you go! Yan yung third one! And napapansin nyo kanina, despite them having that same comp, laki ng difference pagdating sa team executions, pagdating sa strats. It seems like ang laki ng lead ng G2. And nakita nga natin yung heartbreak nila sa stage 3 in their own scene. And right now, it seems like they are still at the top. Pero going to Ascent, ito medyo malaking question mark to. Natatakot ako for Shopify Rebellion kasi pahilig silang pumili ng map na malakas din yung kalaban nila. And it happened with Edward Gaming yesterday. They pick a map on which magaling din Edward Gaming, at ngayon they're gonna go up against G2 who has a higher win rate so far, in not just only here but also sa mga previous experiences nila rather than Shopify Rebellion. Exactly. I think a lot of these choices are a big question mark para sa akin for what Shopify Rebellion is doing in this series. It looks like G2 kind of have them wrapped around their finger. And again, from the interview that we saw from Petra, it looks like they're going into this with so much confidence. It looks like parang written na yung the fate of Game Changers already written out. Yeah. I mean, kaya nga G2, di ba? Game 2, hindi sila natatalo ng Game 2 in this tournament. Game 2 laging panalo. They 2-0 Team Liquid. They won Game 2 versus Team SMG in overtime para kumambak ng map number 2 at manalo ng series na yun. So, really great run so far dito G2 considering what they lost and considering kung ano yung mga decision na ginawa nila dito para mas maging efficient yung laro nila compared dun sa medyo off-season nga, di ba? Yeah, that was our question coming in the first days of G2. They are the reigning champions. They were looking good for most of the year, and then they weren't. Kung kailan pa Game Changers champions. And yet, luckily for them, they found their hot streak dito at the fact na nakalaro sila ng team katulad ng Team Liquid who haven't been on shape ng day one. Parang magandang warm-up yun na it really gained them that confidence to be like, guys, with this roster we still have, we can still make this happen. Tapos natalo pa nila yung Team SMG. It's hard to put G2 down now, especially na yung map number 1 was so decisive para sa pabor nila. Uy guys, sinabi natin calculated yung G2. Imagine kung matu-2-0 nila etong Shopify Rebellion. We only have one team who stole rather a map out of their hands, and that's Team SMG. So maybe kapag mapunta ang Shopify Rebellion sa lower bracket and Team SMG will be able to get etong Team Liquid, which is quite promising din naman sa kanila. I think medyo alanganin ng Shopify Rebellion at this point. And sa G2 naman, this is still the same formula that they did. They were still the underdogs last year, and up until now, sila pa rin, hindi sila sobrang crowd favorite ng iba because everyone's leaning towards Shopify. But right now, they're making a big statement at lalong-lalo na going to Ascent. I think this might be a chance talaga ng G2 to get that ticket already sa Grand Finals. Exactly, and I think that after this first map, I think nag-shift talaga yung opinions ng tao. Like, okay, ito pala yung G2 that we all know and love. And looking at the way that if Shopify does fall to that lower bracket, imagine Team SMG, they almost 2-0'd G2 in the upper bracket on the second day. So the fact that they were able to do that gives me very, very high hopes for them in their match against possibly Shopify. I mean, with the way that Shopify has shown to be this
at least sa Bay Breeze, hindi ka magiging confident dito para sa map number 2 nila, yes, but I do think na that map number 1 really was itong G2's map to win. It was their pick, and obviously they were more prepared for that. But I'm gonna think the opposite is gonna be true here dito para sa map number 2. Dito naman natin makikita talagang kalakasan ng Shopify. I believe we're gonna get a much better performance dito sa map number 2. Will that necessarily translate sa may papanalo nila yung map number 2? Maybe not, considering ang init ng G2 ngayon. But we've seen crazy comebacks in this tournament alone, and coming in on Ascent, malay pa natin as well. Ito na nga agents. Parang sa Breeze lang, pinagkaiba lang is yung may Killjoy. At hindi na nagbago. Sabi ko nga, the comps for the teams here in Game Changers are just the same, diba? May konting difference lang. I think it's Team SMG who's more into a lot of other comps like the Fade, diba, and everything. But then, sa kanila pa rin, by the book pa rin tong Ascent nila, and hopefully, we'll get the chance to see how they can actually dwell with each other. That's right. Well, mukhang ready na yung players natin for this next map. So, ipasa na natin kay Terror and Honeyglaze para i-cast ang game number 2. Good morning sa inyong lahat. Lumabas ako para lang mag-break, kumbaga, no? Kasi malamig dito. Pero mukhang sa labas, tirik na ang araw, mga kapatid. At ito na nga, either last game na to, or meron pa tayong game number 3. Ray-Ray's Blessing ba, guys? Or Ray-Ray's Curse? Dito na magkakaalaman. Oo nga May pagkakataon pa rin naman ang Shopify Rebellion na makabawi, pero ang question kasi kung madedenay na nila ang operator nga ni Petra na kanina pa na nagiging problema. But this time, it's Ascent. So, malaki naman din ang chansang madenay nila ang pagkakataon na yan. Totoo. Napakalaking chance na yan. And especially, ito yung dalawang teams natin sa upper bracket. So, it's time to finally prove themselves kung sino nga ba ang deserving dun sa unang spot para sa grand finals natin. Kung saan makakalaban nila ang SMG. Hindi pa nakakatawid yung SMG, pero nasulat na namin yung storya. Kitang-kita na natin yan sa ating mga mata na iisa na lang pala ang series dito ng ating mga teams. Kaya naman, mag-ready na sila dahil SMG papunta at on the way na. Ano masasabi ni Wingman dahil doon, no? Oo daw. Sakto. Confirm siya, man. So, dito na magkakaalaman. Sabi ni BNB, G2 daw kasi game 2. Game 2 lagi. Hanggang 2-0. Hanggang game 2 daw. Lagi ang G2 Gozen dito. Ang tanong, totoo ba yan? O baka fake news lang to? Alam naman natin, diba? Napagdaanan na natin yung mga series nga ng Shopify Rebellion na crazy sila maglaro sa Ascent. So, baka sakaling pwede na nila ma-close yung game. Pero kasi baka momento pa rin ito for total G2 nandito. Testing mo na. First time mo Oo nga pala. Ayan, nahulog yung magazine. Kanina pa nire-reload kasi ni ni Vil naubos na yung bala, mga kapatid. At first time ni HG makapitan yung, ngayon Guardian na siya. Guardian na! Gawin natin vandal ulit. Pati si Gordon na to. Kaya gawin mo vandal ulit. Ang galing, baligtad. Yan! Ay, alam nyo naman si HG Kaliwete kasi ako, kaya hindi ko alam kung saan ko pala. Ngayon ko lang nalaman niya, nakatira siya sa bahay ko, pero hindi ko alam na kaliwete pala siya. Kaliwete ka pala. Di pag naglalaro ang Valorant, kaliwa din yung kamay nung kanan din. Masakit yun paano pag nagigitara ka, di ganun din yun? Hindi ko kaya mag-gitara ng ganun. Hindi. Sige, okay. Pero eto nga, hawak na namin ang Vandal, hawak na namin ang Wingman. Ang awkward ng hawak Grabe ko yung sa ano mo, Grabe yung screen time mo, bes, Pag kami ni Vil, Sakto 1 minute kasi lang, daw na naka-pangkardo dalisay na jacket ako. Kaya inabot siya sa akin yung Vandal. Hindi ko gusto tabas ng dila ko. Ha? Wala, hindi. Yung Tagalog ko, wala. Back na. Wala kasi si Vil, idol niya si Coco Martin, kaya memorize niya lahat ng facial features ni Coco. Siya si Choco. At dito nga sa VCT Game Changers, alam mo, di ba si Vil, first 2 games siya. First 2 games. Hindi pa umuwi si Idol. Mahal tayo ni Vil. Mahal tayo ni Vil masyado, no? So, sana, Vil, third series ka na lang sana nag-cast, no? May energy pa siya chumika ng chumika hanggang ngayon, Hindi, inaantay niya kasing magising ang mga tao sa bahay. Para may taga-bukas na ng gate, di ba? Bago siya pumasok, bago siya umuwi. naman yung kapatid natin. Hindi pa gising ang tao sa bahay nila. Wala pang magbubukas ng gate. Kaya nananawagan po kami sa mga kamag-anak ni Vil. Gumising na kayo! Para matapos na to, di ba? Para makauwi na siya. Okay lang yan, bes. At least,
At least Tatlo yung pagkain, no? Oo. Sakto, hanggang dulo meron. Tiba-tiba si boss. May tiga. Sarap, no? may Uuwi, may makakain pa siya dito. May plastic pa siya. May plastic pang kasama. Sige, pwede ingat ka na lumarga. Yan lang inaabangan niya actually. Dumating yung susunod na pagkain natin para sa next game na meron tayo. At ayan, thank you for watching at see you guys tomorrow. Ending na pala, outro na pala, ano, dahil sure win na rin naman daw na mention na ni BNB kanina, di ba? Hanggang game 2 lang daw ang players ng Shopify. Syempre sayang bayad nila sa venue. Pag mabilis na tapos, kaya extend natin yan. Habaan natin ang kaunti. Joke lang yon, pero ang dami nagtatanong kung nabibili ba to. Hindi guys eh. Pero baka may mahanap kayo. Ayan. Ay, nung nakaraang event, meron ako nakita na sila daw yung nagtatahi ng talaga? plushie. Wow, Kaso nga lang, may kamahalan. Kasi nga, Syempre naman, sila yung gumagawa. Sila yung nagtatahi, di ba? Mahirap talaga yun. At tawag sa kanila, Taylor. Parang ako. Tama na, nasa mali. O diba, in-start na lang ni Direk na bad trip siya sa joke eh. Sige na nga, simulan ko na to. Masyado na silang maraming screen time. Sa sobrang daming reload ni HG, 40 na yung bullets ng bundle niya. Ay, naka-helmet na si Phil. Mike Kazowski! Mike Kazowski! Si ano? Iba pala yun. Mike din yung pangalan yung nakapunta, yung skateboard. Skateboard ata ang inaano niya. Hindi ko rin tanda. Hindi ko na maalala. Basta dun sa... Malupit siya mag-stunt. Mike Batowski? Batowski? Ha? Yung Butaw? Kasi siya yun. Mike Butowski. Si Bill. Oo nga, yung helmet pa. Kamukha. Yung color white yung suit yun, di ba? Siya si Mike Kawasaki. Ingat ka, bes. Ready na siya. Tech Post Gear. Sige, kwento nyo yan eh. Siyempre sa kwento nila, Tech Post Gear talaga yan. Feeling ko kailangan natin, Butowski nga talaga. Sadyang ganun lang din si Bill. Butowski. Butaw ka pala eh. Nakakambawi dun, bes. Yun pala yun. Tama yung naalala ko nga. Okay. Si Mike Kazowski, yun yung sa Monster Inc. ata yun, yung isa yung mata. Yung kulay green. Mike Butowski. Sino yun? Yung sa tama yung isang mata lang. Sorry, hawig mo din kasi. Dalawang mic pala yung hawig niya. Diba? Wala kang bawi, wala kang mic eh. Ngayon siya walang bawi. So, pang-aasar niya buong time. Ay, nako, ginagawa niya kami kasing ventilador. Ventilador! Electric pa. Sim, ano paborito mong... kasi tagal na Tech-Post eh. Ano paborito mong number sa electric pan, HG? Ay, 3. 3? Ay, dito lang. Lost naman. Kasi masyado malamig na yung 3 eh. Oo, bare months pa naman ngayon. Alam mo ba? Ikaw, Gordon, anong paborito mong number sa 2 din? 2 din. Para sakto-sakto lang, diba? Yan yung unang tanong sa akin ni Ian para manlandi siya. Ganun pala yun. Yun na nga, guys. Habang inaantay natin tong Tech Post Gear, syempre, antayin natin to. Antayin na lang Wala natin. tayong choice eh, di ba? So, while they're fixing yung kanilang tech post nga, pupunta muna tayo sa very short break. At sa pagbabalik natin, syempre, dadalhin natin ang aksyon para sa ating game number 2. Ray Racers, mukhang it's finally time to hit. See you guys in a few. Laugh every time the phone rings. I am so good at this. Bury my anger into a task. I know you won't see it as that. Look at this work you created. I stay in your mind. I stay on your mind. I stay in your mind. I stay on your mind. You can't even deny. You can't even deny. I stay on your mind. I stay on your mind. I stay in your mind. I stay on your mind. I stay in your mind. I stay on your mind. Stay on your nerves. When you get off my shoes, nobody knows I have to do this. Trying to see your always brings them right back.
that you were someone I could save, thinking that you could have changed, but no. I stay in your mind, I stay on your mind. I stay in your mind, I stay on your mind. I stay, you can't even deny, you can't even deny it. I stay in your mind, I stay on your mind. I stay in your mind, I stay on your mind. I stay in your mind, I stay on your mind. I stay, you can't even deny, you can't even deny it. I stay in your mind, I stay on your mind. I stay in your mind, I stay on your mind. I stay in your mind, I stay on your mind. I stay, you can't even deny, you can't even deny it. I stay in your mind, I stay on your mind. I stay in your mind, I stay on your mind. I stay in your mind, I stay on your mind. I stay, you Ang laki pa naman ng We want 2 champions. Two champions? A on NA. top. Ewan ko sa'yo. Mahirap yun. Siyempre, kwento nila yun eh. Tama. So, siyempre, sa kwento nila, bida sila. 2 champions. Grabe ka naman. NA? NA? Sige. Sige. Baka hindi nyo nakikita. Ganadong SMG sa kaninang game nila. Pero ito, pagbalik natin syempre, andito pa rin ang tunay na Ray-Ray's blessing. At kaka-mention natin ng Ray-Ray ayan curse na, jinx Ayan tuloy. na. Oo, tumama na siya, guys. Legit na talaga. Time check! 7:20 a.m. Ayan. Kasi itong stream natin, ni-re-broadcast din to. Kasi pag nagigising ako, nakikita ko naka-live yung Valorant eh. Sabi ko, bakit sila live? Late May na ba ako sa trabaho ba work? Yung pala, nire-broadcast natin to. So sa mga nanonood, kung ito ay ngayon o kaya naman mamaya, welcome! Welcome! Dito sa ating stream at welcome sa ating second game sa huling series na meron tayo ngayon. I-shoutout na rin natin yung mga manonood ng rebroadcast para at least in the future, kung mapanood nila ito, na shoutout natin sila. Maraming salamat sa pagsubaybay at suportahan ng ating Philippine broadcast. Hindi mabubuo ang broadcast na to kung wala sila. Tandaan nyo yan. Kung wala yung mga viewers natin dyan na gising pa. Gising pa ba kayo, guys? Kita ko na lang nagko-comment dito sina Char. O saka sina Dan Carlo. Kasi Dan Carlo laging present din laging present to, si Idol. Tsaka si Saya. Si Sayla pala to. Nandito rin siya, malamang. Oo, nandito talaga siya. Ay, speaking of si Gwen pala, gising din ngayon. So, shoutout sa iyo, Gwen. Kumaway pa ako kahit wala naman tayong kapera. Ay, sa lol pala yun. Snip. Si Gwen. Uy, muntik na. Muntik na maging 2-0. Naging bato pa. Naging bato pa. Tapos makikita mo pa nasa labas, umaamba pa. No. Hawak-hawak lang sa tiyan niya kasi hindi niya na maiangat yung... Nalaglag ka nito, beso. Wala ko sinabi, Moose hugs. Ang cute naman ng mga stuffed toy na dala-dala nila. Yung sa SMG, lahat naka-penguin sila eh. Sabay-sabay silang nag-shopping eh, no? Oo. Para at least may kasama sila habang maglalaro dito sa LAN. Pero ito, things to note at syempre sa mga bago or first time pa lang manood ng Game Changers, welcome nga pala sa liga natin ngayon. Ayan na. At na-board na siya. Na-board na siya, mga kapatid. Pumasok na po si Vil. So, mag-cast, Bes? Uwi na ako. Ayaw niya na. Sabi niya, tama na daw. Tama na daw. Nag-overtime na kami kanina eh. Ayaw nga, muntik pa ma-comeback eh, no? Muntik pang actually, comeback na pala yun. Oo, comeback na yun. Comeback na para maka 2-0. Sayang lang.
Yun ang pinagkaiba. Pero ito, anyway, yung kwento ko nga, guys. Kung first time nyo manood ng Game Changers, itong G2, sila ang nag-champion. Previews. Oo, Champion sila ang natin ating returning champions. Wow. Though, yung ibang mga players naman ay bago sa roster na to. Pero syempre, you have big names like Petra, like Mimi. Huwag kang humikap kasi Nakakahawa. Nakakahawa. Sa lahat ng pwedeng gawin ni Vil. Di ba kung si Vil nang wala sa oras? Sa loob ng room na to, ng Yung studio pa na to. talaga. Yun pa. Humikap pa sa harap naming dalawa. Nakakadama yan, sir. Ikasama na lang yung bundle ulit. Wag na. Aayusin na naman ni Idol Gordon yan. Oo nga pala, pinahiga ko lang kanina. My bad. My bad. Pero yun nga, you have big names like Mimi, like Petra. Nakita mo naman din yung Yun na naman ang ginawa ni Vil, mga kaibigan. Hindi na ako matatapos sa kwento ko, Bes. Sina Mimi? Oo, sina Mimi at Petra, syempre mga OG din yan. Na nagmula din sa ibang bang-bang, di ba? Na OG din naman. OG din. Mukhang itong mga players natin, syempre, gusto nilang ipagtanggol yung kanilang championship from last time, from last year. Di ba? So, ngayon, upper bracket pa rin ang meron para sa kanila rito. Grabe, no? One more game to go. Para lang bansagan ulit silang maging grand finalist. Dahil hanggang doon lang muna sila, lalo na't makakalaban nila ang SMG buwas. Huwag mong patayin yung TV! Pauwi nyo na nga si Vil, guys! Kanina pa ito nandito eh. Hello ka naman, Bessie, sa mga nanonood. Hello! Ayan. Good morning! Magandang umaga daw sa inyong lahat. Kumbaga, pampagising lang. Tama. Kahit na kakagising lang ng lahat. Sana ay nag-almusal na kayo. Oo, kape, pandesal, na may cheese. Wow. Diba? Grabe yung order ni HG ah. Gusto ko yun eh. Hindi mo pa natututunan yung breakfast of the champions. Unti lang ang may alam yan. Kape lang, no? Kape lang. At syempre, yung isa sa kamay. Yan. Kumbaga, ito naman, syempre, kay kwento na naman tayo. Para sa kabilang team naman, which is Shopify Rebellions. Uy, oo nga pala. Hindi rin naman tong bagong team. Totoo. So, maraming familiar NA names dito. Like Mel, for example, which is nag-a-analyst din, nagpa-panel din siya sa normal VCT circuit na meron tayo na araw-araw. At, yun nga, GIF Lord, si Idol Mimi. So, maraming malalaking pangalan ang nakikita natin dito ngayon. Pero tama ba ang narinig ko, Direk? Tinanong na lang Kasi ang sabi ni Derek eh. Siyempre, kailangan nilang ayusin yan eh. So, integrity ng laro. At dapat maayos talaga ang lahat. Totoo. Bago magsimula ang match. Mas mahirap kung yung tech push sa gitna. Oo. Parang okay na nasa simula pa lang. Kesa ma-Vil na naiwan nga mag-cast. Oo, kesa mabitin, di ba? Na may momentum ka na, tapos nasira pa. So, napaka-importante niyan. Kawawa naman to. Si Coach, antok na siya. Oo nga, si Coach stretching na. Lungkot nyo na May, gumising ka na. Wala kasi siyang kasama. Utang na loob. Ganito ka-clingy si Vil, guys. Bakit sa phone ko, May is watching? Nanonood siya. Morning, Ate May. Nang tulog. Wow. May! Ate May! May, gumising ka na, May! Si Vil, hindi makauwi. In-game na tayo, Ate May. May, gumising ka na. Naka 3-star na. Tapos may natutulog na ibang viewer na May din ang pangalan, no? Nagising din siya. Okay, so lahat ng mga May, gising na ngayon. Maliban kay Vil. Lahat na ng May gumising na, maliban yung kay Vil. Kasi mamaya pa daw ang call time nila. All smiles naman din ang mga players natin kahit papano. Especially, gusto nilang ma-sure na maayos ang kanilang tech before we go into our game. Siyempre, especially sa G2, lamang sila. Totoo. Lamang sila sa series na to eh.
Habang sa kabila, nagpaplano sila ng susunod nilang mga yapak. Kailangan nila na kasi makabawi Gising na? na. Hindi pa. Ayan! Oo. Game na! Ayun! Kita mo, paalis ka lang, Vil. Nag-start na. Baka ikaw talaga yun. Kaya pala. Hindi na, sige na, umalis ka na. Okay na, Sige maraming na, salamat sa labas ka na. pag-accompany sa amin dito ngayon, Bill. Oo nga, kung wala kami mapapagtripan. Petra, alam niyang may turret. Pagdating sa main, atras lang din para sa kanya. Binasag niya lang to para at least May maiwasan yung madagdagan yung babantayan ng SR dito. Totoo yan. Dahil ilang seconds din ang cooldown before nila magamit ulit ang turret. Pero ito naman ngayon ang naging problema. Push na mga galing ng Encabi ay ito namang hindi nakansela ng kabila. Yun yung mahirap pag walang kasabay yung duelist mo, no? Nabatuhan ka ng recon, kailangan mong basagin, and then may sisilip, syempre, or may magsuswing mula sa kabila. And G2 understood the assignment for V3 na ngayon. Di tuloy niya alam kung ano unang gagawin doon sa pagkakataon na yon. Pero binibigay ng G2 ang space inside of A. Pero problema, alam na nga ba nila, expected ba nila dahil very slow ang nagiging movement ngayon nila Roxy. Ibig sabihin lang nito, hinahayaan talaga nila makapasok nga ang SR sa loob na nga ng A. Mel, maganda yung angle niya. Kaso tatlo ang lalabas dyan kung sakali man. The dink is definitely there. Double swing, bait and switch, malala. And Roxy finally finishes her off. Alexis on the other hand, sandwich malala ang mga players dito ng G2. Mukhang baliktad pa ang nangyari sa sitwasyon nila. Tatlo pa naman laban sa apat ang nangaganap na nga kanina. At Tisa kapasok, nakapag-plant na nga kaagad sila ng spike. Low HP man si Roxy. Pero makikita natin yung opportunity nila na makakuha ng kill. And that was given in favor of SR. Nabaliktad pa, no? Yung 4v3, mukhang natira pa mga miyembro dito ng Shopify Rebellions. Well, sa pistol round naman kasi, lalo na kung ghost hawak mo, walang mga shield ang kalaban mo. So, one tap ang kailangan nila dito para ma-secure nga yung mga kills na hinahanap nila. And again, despite dun sa initial disadvantage kanina, na nakita natin kung saan si Fluorescent agad namatay, nabalik pa rin naman to ng Shopify Rebellion, and that is what's important. Akala siguro din ng G2. Sige, hindi ko naman na-analyze yung round na nangyari na nga kanina. Pero kakapasok. Teka lang. May highlight pa ba? May highlight pa ba? Wag na. Kakapikit lang ng mata ko, tapos na. So ganito na lang gagawin nila. Dadaanan lang sila sa ibang parte ng mapa para humaba yung mga kaganapan. Wala nang ang highlight. Ito, ay, meron! After ng round start, 1, 2, 3. Wow. Less than 5 seconds of a round, I think. Pati sila natuwa eh. Oo nga eh. Tama ang kanilang hula. Siyempre naman, dahil by round nila ito. So, might as well na madaliin na lang nila at yun, ituloy-tuloy nila ang momentum dahil syempre this is their second game na pinili nga nila ang ascent. Sagutan ng kani-kanilang mga knives. Petra, tamang antay lang din pagdating sa mid. Alam niyang merong top mid din as well. Pero hindi niya sure kung ilan. Iba kasi nag-rotate na after nga ma-jiggle pick mula na nga kay Petra. So, might as well na ipitin muna nila yung pagkakataon ng G2 na manalo nga sa mga duels. Ibig sabihin lang nito is makapag-push na kaagad sila in A main. Pero mukhang hindi muna ito magiging tuloy dahil meron na kaagad nakakapang-ipit sa kanila. And this is Petra na nanggaling pa nga ng catwalk to take down one. Quickly traded off naman ni Alexis. Libreng barel. Delivered right at your doorstep. Yan ang meron ngayon ng Shopify Rebellion. Pero Hunter's Fury, ilabas na nga dito ni Sarah to help the rest of the team to make space. And exactly that's what they need right now. Sarah to secure one kill, glance on the other, makaka-quick trade naman siya dito ng dalawa. 2v2 pa rin to. Oo, nalito siya kung ano ba ang mga balang tumatama sa kanya. But now we have the shock darts. Nandito naman ngayon si Sarah nakadungaw para makakuha ng kill. It's down to a 1v1. By round ito once again ng G2. But this time, mas tinamaan pa siya ng mga bala ni Alexis. Reposition ay hindi na mangyayari in her favor. So now Alexis, triple kill naman mapupunta. Medyo delikado yun ha. Kung iisipin mo,
ang layo nung walang taguan. Yung nasa A main. As in, nag-aantay na lang talaga siyang lumabas yung mga kalaban niya. And exactly like that, na-pick off siya. But in the end, masesecure pa rin ni Alexis yung final blow para sa side ng G2 at makakahinga sila ng slight dito. Ito yung kailangan nila, yung confidence booster, kumbaga. Exactly. Uwi na si Vil. Ingat, Bes! Ingat! Guys, Ay! Tumama yung dalawang shots ng Sheriff! Buti na lang nakapagbato kagad sila ng shock dart. But unfortunately, dumungaw naman din sa kanila. Ang Bucky na magmumula na nga kaagad kay Roxy. Now, we still have here Fluorescent na nakapasok na nga sa side. Hindi pa sila sigurado kung sino ba ang nasa loob. But at least, nandun naman ang paranoia to deny that vision from Glance. Alexis to deny and cut off the flankers mula na nga sa G2. Petra na lang ang tanging natitira. Pero kasi ang problema, meron siyang Marshall na hawak na hindi pwedeng makalaban gaano sa SR. Well, if she can hit the headshots, then why not? Pero yung one-way smoke na to, isang malaking problema para sa kanya. Tatawirin niya sana, pero timing is off. At yun nga, mabilis ang cloudburst mawala, lalo na kung nagpi-pre-fire yung mga players dito ng SR. Tatlo pa naman din ang nakakapag-anticipate. At alam na nila kung saan kasi talaga galing na nga si Petra. Again, that was just a bonus round or eco round rather para na nga sa G2. But good hold ang ginawa na nga ni Alexis to deny those na mga nagagaling na nga ng mid. At ito ay naging reason nga kung bakit 4-0 na ngayon ang scoreline natin. Isang orb na lang. At si Petra may Blade Storm na ganun din naman si Glance. At mukhang ginamit na rin dito yung ultimate ng KO. 0 point, no one to really detect here for their side. And again, SR, binabasag nila yung ekonomiya ng G2 ngayon dito. May operator man sila. Pero so far, wala pa itong napipitas. Yun nga eh. Wala pa gaanong nagiging worth ang meron sa kanilang magiging push. Pero at least SR is already inside of the site. Tinitig na lang ang gagawin, ang magiging trabaho ngayon ng G2. Pero this time, mga utilities parang ang tumatapat sa kanila. Smokes is already placed in. We have the shock darts as well. And warning shot ay binigay na nga kaagad ni Roxy. But then the wall bang will be getting into the head of Petra. One member down already. Pero sumasagot na naman kaagad si Mimi. But ang naging problema, hindi sila naging ready sa crossfire na nga na ginagawa, tinatrabaho ng kabila. Sarah, makakapatay na naman ng isa. And now with the TP, with the Charlotte Step, kailangan niya na magtago, magmadali na. Trying it to defuse and hold into the spike. But then, there's Mel para nga ma-deny yung defuse na ngayon. Dami nangyari sa round na yun. May kanya-kanya silang skirmish left and right. And pagdating nga sa dulo, hindi pa rin talaga nila madedefuse yung spike and knowing, syempre na kahit may smoke pa yan, dalawang players pa rin ng Shopify Rebellions ang buhay na buhay dito. Parang complete opposite to ng game number 1 na nakita at napanood natin kanina. Shopify daw. Kasi letter S. S o G? Ano? S or G? Hindi ko alam kung S ba yun or G eh. So baka parehas yung sinusuportahan yung teams na meron dito. Bakit hindi, diba? Dahil nasa upper bracket tayo, kita naman natin sa kanilang mga nagiging performance ngayon na Shopify, gigil na bumawi. 5-0 ba naman ang nakuha nila? And this time, I can see na parang nararattle ngayon ang side nila Petra kung kakayanin ba nila ngayon na mag-operator muli dahil denied yung previous round kanina. Si coach muna ang bahala. Usap muna tayo. Yan ang sabi nila. Kailangan nila though dahil 5-0 if I'm not mistaken. 5-0 yung score natin ngayon. At makikita mo na kung paano nila susubukan ang mga susunod na rounds dito. Roxy, handa ang kanyang Odin. Habang si Petra naman, sa Blade Storm magdedepende for this round. At least, pwede niya pa ito na mabigyan na nga ng perwiso ang
SR. Pero kasi meron na kaagad na nagtutuloy-tuloy na nga yung eco ngayon ng Shopify Rebellion para sa mga susunod pa na mga rounds. At kung sakali man, feeling ko ang gagawin na lang muna ng G2 is just wait out, find the options kung ano ba ang makukuha nilang info from the utilities dahil at the meantime, meron na ngayong push at mga sound cue ang SR kung saan na nga ba sila papunta. I mean, it makes sense, right? Para sa kanila. Lalo na sa side ng SR, pinili nila tong mapa na to. So, ito yung comfortable sila na mapa. Fluorescent, umamba lang, pero atras din. Mukhang mid ang gustong i-control dito ng SR. Gusto lang nila basagin yung mga traps. And again, to just securely move around the map na dagdag worries na naman para sa G2 side. Worrying nga nito, lalo na't mid-take. Going into Cubby, nakapasok na sila dahil doon sa smoke. Walang idea ngayon na si Sarah to, na nandito na pala. All the way to Jenny. Glance, getting in the kill. Muntika na kaagad. Siya makakuha din ng magandang trade. The numbers are in favor of SR at the moment. But at the meantime, meron naman ding lockdown kasi hawak-hawak ngayon si Roxy. What a reset mula doon sa round kanina. Ngayon, SR, mukhang 4v2 ang meron tayo. And I think, nag-decide na rin yung G2 ngayon na mag-save na lang. Kasi yung ekonomiya nila hindi rin masaya sa nangyayari ngayon. Literally, kung ano yung game 1 natin, Baliktad na, no? Baliktad, tapos wala pang bawi. Oo. Hindi pa nakakasagot. At least buti na lang may turret. Makakapag-react pa siya kaagad dito kay Noya, and that is already performed na laban kina Noya. At least, Uy, hindi buhay namatay. pa rin yung Odin nila, ha? Oh, hindi nila napatay yung nandun sa loob ng site. Sinusubukan nilang huntingin at habulin eh. Kasi nga, marami naman silang ekstrang pera. So, it doesn't matter if they die off for this round. But, fortunately enough naman para dun sa last 2 remaining members na save nila yung ating round or yung ating mga barrel during that round. Operator pa to, ha? Placing swarm grenade. Wala siya magiging ano dito, ha? Wala siya magiging second option kung sakali. Paranoia! Ay, nakapag-connect na nga kaagad sa kanya. He's out. Ngayon, madedetect pa ng knife. Buti na lang may kasama para makapag-trade. We even have the Hunter's Fury together with the Beacon. Pero hindi sila ready sa position ngayon ni Mimi. Noya, makakapag-pick up pa ng Odin. And this time, it's all up to Sarah. But now, Spike has been dropped all the way to Speedway. Tapos si Sarah, kabado pa kung nasaan ba yung dalawang natitira. Naaliw sa op, gustong pulutin. Huling-huli sa akto. Sarah, siya na lang ang nagmumunting prinsesa. Pero may isa pang Sarah sa kabila. Si Sarah 2. Yung isa pang munting prinsesa. 2v1. Walang fake ng top. Bibiglain niya to, kaso siya ang nabigla. Sarah to fall. And finally, G2 finds their first round. Gastos nun, though. Operator kasi ang in-exhaust at hindi pa ito na-save nga ng G2. At least, pwede pa sila makapag-half ng armor. Sa Vandal still there. Pero Petra, ha, hindi niya talaga titigilan hanggat hindi siya nagiging maganda yung momentum niya pagdating nga sa kanilang operator. But now, Hunter's Fury nga ang ginawa nila para makapag-open ng space to secure A or B side. But this night, naging enough yun. It's a lot for G2 right now, honestly. And mapapansin mo rin, no, with Petra na yung all smiles kanina, it seems like lagi na siyang nasa-shutdown ngayon. Dahil once na ma-detect siya ng knife, alam nilang hindi makakatakbo eh. Alam nilang walang tailwind away yan. Walang dash away yan eh. Kaya uunahan na nila to with, syempre, etong mapa na to, Chaos map to eh. Exactly. Binuoto para sa kanya. Yun na nga, hindi na tumatama si Petra na ubusan na ata ng gasolina. Nanghihina at hindi na rin nga nakakatama. Kaya naman si Naglas muna ang sasagot para sa kanya. We have those mollies and swarm grenades. Para nga hindi tuloy na makapasok. Dahil welcome to my territory. Ika nga ni Roxy with an Odin na pinang-hello niya sa mga kalaban niya. Mabigat ang bala na dumapo sa mga mukha ng players dito ng Shopify Rebellions. Buhay pa si Fluorescent at si Mel.
Pero the hunting begins as Petra secures the kill from that op. Mel, siya na lang. F. Yan. Nakakatakot nga naman kasing tumayo. Sa pagkakataon na nawala na nga yung spike, yun naman din ang naging reason bakit nakapag-pick at bakit na tutukan kaagad ng operator ang isang ang natitira. Wala na nga sa SR, pero pinush pa rin. Pinilit ni Mel, baka sakaling isa lang daw ang nandito ngayon sa 3. Kaya naman ngayon, 2 rounds na finally for G2. Wala siyang no choice doon eh. Kailangan niyang makahanap ng pitas talaga to really have that space. Alam na rin naman niya na may heaven kanina dahil operator pa nga yun. And during the first map a while ago, kita mo rin naman kung gaano kabilis mag-reposition tong si Petra. So nakakatakot talaga para sa 3v1 na mag-plant lang ng ganon-ganon lang. Kahit nga tumayo para kunin yung spike, takot din sila eh, di ba? So, angle is very much a big advantage for the rest of the team that we have right here. Lockdown available for G2 para sa kanilang retake potential and same goes para sa kanilang null command. SR din, ganun na ganun rin man lang, no? Pero, bilis ang mga pangyayari para kay Mimi. Nasagutan naman kaagad ng Cloudburst and even the lockdown to place in A para at least pagpasok nila, safe na kaagad ang teritoryo nila. Pero ang problema, nandito na naman to cut off the rotation. Si Florescent, napakapasensyoso. Dahil nakuha niya kaagad yung kill na yun laban kina Clans. Eto na, pasok na nga sila sa side. Oo, pero kailangan nilang i-clear yung hell. Yun na nga, sinalo ni Sarah ang mga bala. Petra, save mo na lang. Wala na siyang ibang choice. Eco ba naman din ay basag na for G2 dahil always nilang sinesecure at nag-exhaust nga ng half armor. Ay, may bagong natutunang taguan. Kasi may gilid dun, no? Oo. Pero yun, wala tayong magagawa. Yan ang sabi dito ng G2. Kailangan na lang mas okay at mas maigi na lang na i-save na lang natin tong operator na to, guys. Oo, nagtatagalog na si Petra. Tinuruan siya ni Roxy, kumaga. Exit frag. Pwede dahil wala silang iba. Pag-exit time. Dangke sa imong tanan. Wala na at alam nila to. I think they're also well aware na baka maghanap pa rin ng pitas si Petra lalo na sa long range angle. Dito dahil kahit sila safe play tayo. Bakit sila palabot? Siyempre noon, alam na nila exactly kung saan tumitigil yan. Akala ko default pa rin. Grabe. Nakapag-react agad si Florescent na matry niyang i-flick going into cubby nga yung kanyang tuto kanina, yung kanyang spray kanina para at least wala magiging tulong si Mimi kung sakali na may mag-pick nga, may tumulong nga kaagad mula na nga sa mid or mula na nga sa cubby. But still, baligtad sa mga nangyari kanina, no? 7-2. Pero this time, in favor naman ng SR ngayon dahil mapa naman din naman nila ito eh. Recon, walang mahahanap yung Recon na to. Smoked off naman sila. Alam nilang op is towards mid. Mimi, just blind lang. Around the smoke. Nag-aantay ng perfect timing. Nakarinig tayo ng blind sa isang KO. Not quite sure saan magagaling yun. A-short though, have moved further dahil nga na-blind din sila. Kanya-kanyang galaw mula sa dalawang players, dalawang teams. A good trade mula kay Alexis. Pero sagutan lang sila dito ng mga kills. Hindi na ito nagiging multi after multi-kills naman, no? Para sa G2. Since already the momentum is going in favor of SR, makikita naman natin na pinaminindigan talaga nila kung ano man ang meron sa kanila ngayon. Now, detected by the knife. At umexit naman siya. Buti hindi tinuloy nga yung Omen, yung from the shadows niya. Oh no. Huling-huli sa akto si Petra dito. They took advantage of that moment na makapasok at least para basagin yung traps. City side, getting cleared out. SR, ikot malala. Alam nila yung killjoy na iwan sa B-site dahil na-detect yan ng knife kanina. May smoke na, may swarm grenade na, and even yung alarm bot nila, pagpa nila. May lockdown pa naman nakasama ngayon para nga kay Roxy, pero hindi na muna siguro dahil tatlo pa rin naman ang kalaban nila. And hello, my friend.
Si Bill na nga, asar pa, guys. Kasi magwa-1-1 mukhang magwa-1-1 pa nga ang SR at ang G2 ngayon sa huling series pa natin. Okay lang. Okay lang. At Okay least maganda lang. naman yung laban. G2 pa naman ito eh. Tsaka, Okay lang to. upper bracket pa naman. Ang importante, yun nga, sabi mo nga, upper bracket to eh. So, expect mo talaga na pahirap lang ng pahirap Totoo. yung mga matches natin dito. No matter kung sino man yung mga OG na nasa mga team na meron tayo ngayon. Mel, nag-iikot lang. Kumbaga, nagwi-window shopping ang Shopify Rebellions. Dahil so far, mukhang lahat ng G2 nagtatago na. Pabor na pabor. Palagi sa SR, yung bawat pakikitulong nila sa loob ng Grabe yun, ah. Nakita mo yung kill na yun? Nasa smoke naman, pero kumapit pa rin talaga. Kumbaga, in-expect nila, in-anticipate nila na i-prefer na lang muna dahil smoke ay pwede ngang gamitin ni Petra para makapag-reposition at tumulong sa loob ng site. At yung site naman na yun, hindi rin naman tinuloy ng SR para nga atakihin eh. Hirap ang ekonomiya para sa side ng G2. Si Mimi, mafo-force muna siya onto Sheriff. And ganun din naman si Sarah. Tingnan natin kung mag-workout. Roxy nga, naka-judge na eh. Siya lang ang nag-hold ng B dito. Stack towards A ang mga players ng G2. At mukhang naamoy ata ng Shopify Rebellions ang plano nila. Madami kasing nakastack nga in A. So, ibig sabihin lang nun is more chances of them winning if ma-hold nila together yung mga crossfires. But this time, hindi na muna makakaligtas pa si Roxy dahil nakapag-fix sa kanya ngayon sina Alexis. Now, we have the dash. No one defending fully sa loob na nga ng B-site. Pero flank ay nagaganap na nga ngayon in favor of G2. Let's see kung magaganap nga to para sa kanila dahil natagpuan agad yung info na meron na nga na malapit sa kanila. Alam nilang may flank na. So, alam din nila na may nagland na recon dyan. So, there's a lot of players all the way from B main. Aware na aware sila. Nagsasagutan yung mga lumilipad na drone dito. At si Petra pinapaulan na ng bala. Flores set to go down already. Bait and switch lang malala. On to backside. Nagtatago ang lahat. Sara lang ang makikita nyo sa labas. 4v3 situation na to. Winnable pa though. Tingnan natin kung kakayanin. Flash settles in. Meron ba makuhula? Meron ba makukuha? Oh, no. Nadetect sila ng recon. Buti na lang si Glance nakakuha ng tatlo. Pero ngayon, si Mel ang nangaanggulo. But unfortunately, this is still Noya's time to shine. 9-2 is our scoreline and this is really going good para sa side na nga ng SR. Dahil time and time again, kahit na naka-judge na nga kanina si Roxy, hindi pa rin ito naging pabor para sa kanya since ready si na Alexis eh. Walang pera kasi ang players nandito kanina. God, ang daming players, ang daming retakers mula sa B main. And nakikita mo na, no, na you have that certain eagerness na bakit hindi natin ma-retake yung mga sites na nakikita natin dito. And so far, SR have been reading them well sa larong to. Bibilisan na nila. Winasiwas na ang Blade Storm, mga kaibigan. Fluorescent, isa lang ang makukuha niya. Pero si Noya, nagbi-bleed na. Glance to take on the kill. And grabe yung performance ni Glance dito sa mapa na to. Talagang parang siya ang kumukuha ng kills para sa G2. Hindi kasi nagiging enough agad ang kanilang mga duelist ngayon. Kaya naman babawi sila on their backside. We have Fluorescent with the Hunter's Fury. Dahil nga sa Hunter's Fury na yon, na-delay tuloy ang pwede nga maging tulong niya against the side of SR. Low HP pa ang natitira sa kanya. And now, even with the utilities, ito kasi makakapang-expose kung saan na nga ba siya magagaling na. At yun nga, likod pa ang nakapag-pick nga. And Sarah was able to give so much around. 10-2 already para na nga sa SR. Pinoy na Pinoy. 2-10 ang score ng ating mga tropa mula sa G2. At mukhang mahaba-habang rounds ang mapapanood natin para sa susunod at mainit yon dahil syempre, kailangan nilang makuha yung pistol round. Kasi para sa side ng G2, kung di nila makukuha to, literally, sobrang hirap para sa kanilang mga comeback dito. Wala silang mistake na pwedeng gawin.
Tuloy-tuloy dapat dahil... Uy, Sentinels jersey. Diba? Si Kuya mo. For floor. Napapaisip sila. Halftime na to. At parang mahirap para sa side ng G2. Sagutin yung attacking nung Shopify Rebellions. Pero may mga teams din kasi tayo na parang pag lumipat o nag-swap ng sides, biglang lumalakas ulit. Kumbaga, kung May hindi strengths. para sa kanila, no, yung first half, doon sila babawi sa kabila dahil aggressive naman kanina in Breeze ang G2. So, ibig sabihin lang nun siguro is na uudot yun palagi sa loob nga ng Essence. Sense, maganda kasi yung pakikitungo nga kaagad ng SR. And even though na meron silang iba't iba pang mga nagiging pacing nga na gusto nga i-perform against Shopify, nandito naman din kasi kaagad si Mel para nga i-deny yun palagi. At bukod nga doon, lagi kasi nade-deny nga yung pag-exit, paggamit ng tailwind ni Petra kapag meron siyang operator. So, lagi siya nabebeluhan tuloy ng SR. Yung katabi ni Coach, parang nasobrahan na sa Red Bull. Napadami na ng inom ng Red Bull yung mga coach natin. Eh, syempre, sobrang tense ng pakiramdam dyan sa ating coach's booth. Isipin mo, nakikita mo ang lahat. At wala kang magawa kasi hindi ikaw yung naglalaro. Hindi ka makapagsalita, hindi ka makapag-talk. Lalo na, again, uy, ito na naman tayo ngayon. Fluorescent, nakapagsimula na nga ulit. But now with a lot of expectations and gamble and mid. It's a 1 versus 1. Si Glance na naman ang tanging natitira. Para bagang nagsasabi sila na mag-all mid tayo mga tropa. Nag-uusap ang dalawang teams. Mag-game 3 na tayo dahil parang doon na rin naman tayo patungo. Si Mel ay tamang ikot-ikot lang. Dahil syempre, alam niyang low na rin tong si Glance. It's just a matter of waiting. Saan ba patungo si Glance? A or B? Ano ang pipiliin niya? Uy, naku, matatimingan ba siya Bilisan dito? mo na. Naku po, yun na nga. Low HP pa siya. 11-2. So, immediately, nabawasan tuloy ang opportunity ng G2 na makapag-comeback pa sa pagkakataon na ito, sa second half na ito, dahil lang din sa paninimula nila Fluorescent and even Noyan na magkakasama na nga sa catwalk at pare-parehas pa silang reload nga. Magkakaharap dahil wala silang magawa knife lang ang secondary na weapon nila. Moments na sana hindi ako matamaan, sana di ako matamaan hanggang matapos yung reload. Tapos sabay na sabay din yung timing nung tapos ng reload nyo sa isa't isa. Lahat sila. Di ba? Nakaka-stress. At gaya na sabi mo, HG, dahil nakuha nga ng Shopify Rebellions yan, mapipilitang mag-force itong players ng G2. Especially yung dalawang team members nila. Si Petra nga, nauna nang mawala. Si Mel nakapag-reset, isa ang makukuha niya. Pero Fluorescent, nag-hop out, nag-wide swing, huling-huli sa akto. 3v2 scenario, kaya pa ata to. Kaya pa nga ba? O kakayanin pa nga sila dahil magkasama naman na nakapag-pick together with Sarah is Alexis. So even though na ito ang mga nangyayari, nandito naman kaagad sina Alexis na tumulong. 12-2. Kung ano yung kinahirapan ng SR sa Game 1, ganon naman yung kina-flawless ng mga rounds nila dito sa Ascent. Okay SMG, ibaba natin yung Ascent ha. Best map din ng SMG yun. Wala pa silang talo doon. Kahit pa paano. Hanggang ngayon kasi hindi pa nababa. Lagi nilang binaban pala. Laban sa SMG, no? Naglaro nata SMG sa Ascent. Ang dami ng games, di ko na maalala. Dahil kahit sa normal Game Changers, kinakas ko din sila. So, kalimutan ko na. Pero ito nga, isa na lang. SR, mukhang buhay na buhay pa sila. Alexis, to shut down one. Mel to take cover, but it's a 2-2 trade. Uy. At sumama na ngayon si Sarah. We have the smokes already para nga ma-deny nga ang pwede nga pumunta all the way from 3. Pero nandito na kasi sa kagad si Sarah. We still have her a recon na available na ang gamitin. But with the pick, all up to Noya. Judge lang, Bulldog ang free gun na ma-upgrade niya. So, ibig sabihin lang nito, may fighting chance pa naman kahit papaano. Pero kailangan niya lang buksan kasi dito yung pinto
crossfire malala ang gagawin ng 1 from Jenny and 2 all the way from EMEA. Hirap na ito, actually. Alam nila na short manggagaling si Noya. Sa trees. Sa trees, yan ang sabi nila. Tagalog. Ito nga, meron pang shock dart na lumilipad. Pero 1 is cleared. Muntikan pa si Roxy doon. And G2 finally successfully takes a round. Ito na nga ba yun? Ito na nga ba ang comeback nila na magagawa na? Vandals kasi ay na-secure na nga nila. Pero unfortunately, half armors lang ang kaya na lang panindingan ngayon pagdating nga sa kanilang ego. But this time, it's just one more round kasi. Ang hirap sabihin kung paano nila may hahabol ito. Pero hanggat hindi pa 13 ang kalaban, they still have the time para nga makapag-hapa. Ngumiti din sa wakas ang mga idolo. Judge! At si Noya lang na may hawak nun. Ito na naman Nano Swarm, pang delay sa mga gustong mag-push. Maganda pwesto niya kung tutuusin. Kung makakabigla siya. Kung ang G2 hindi expect yun. Kaso mukhang magmi-mid control itong mga players natin at mahuhuli siya dito kung sakali man. Ay, nag-overthink na siya kung baka may manggaling na nga ng city or ng market. Kaya naman hindi siya naging handa sa pag-pick ni Roxy sa kanya. 4 pa rin naman ang natitira for SR. And again, this is just an eco for SR. Kaya naman, sana ma-utilize maigi ng G2 ngayon yung kanilang naging vice. Pero sarado kasi ang ace. Sarado. Ano oras bukas? Ay, ito, buksan ko na. Yan ang sabi ng G2. Florcent! What a shot! Again! Blade Storm nga lang ang hindi tatama this time. Pero what a shot! 3v2 scenario. G2 plants the spike. Pumabor pa rin sa SR lahat ng mga numbers na naging advantage ngayon ng G2. Dahilan kay Florcent. Ngayon, it's still Glance na low HP man. May Hunter's Fury naman siyang magagawa at magagamit. With that smoke though, naku po. Walang nakita yun. Basang-basa ang SR ngayon. Recon! Parehas silang nag-recon! Parehas ata silang nagkakakitaan, Mimi! What? Tapos na! Tinapos ng Shopify Rebellions. Game number 3! Defenders win. What a game! Mula sa Shopify Rebellions. Really, one-sided match that we've seen here. Best map nila eh. Hindi sila nagpatinag dun sa nangyari sa Game 1. Totoo. What a reset, what a composure, especially for SR. Alam nila kaya nila. And again, ayaw nila kasi bumaba na nga para tapatin ng SMG all the way from the lower bracket. But that is such a performance mula na nga kay Florcent. And oh my God, sa pinaka-buy round pa naman ito ng G2 na nangyari nga ang thrift round. And sobrang sayang nun dahil again, there were also moments of highlights pa rin naman or light dito ngayon sa G2. Bumawi. Gising na si Flor, guys. Kanina kasi, wala siyang magawa eh, di ba? Parang one and done. Laging isang kill lang. Tapos, mabilis siyang natitrade. Pero, etong game na ito proves different dahil yung mga shots kanina na parang Petra ang galawan, napunta dun sa SR. Kahit sila nagtataka kung bakit gano'n ang naging performance. Pero gano'n talaga, lalo na't SR ang pumili ng mapang ito. Kumbaga, memorado na nila ito halos kung paano ba nila dapat nga i-execute, kung ano ba ang dapat nilang next na step na aabangan at gagawin nga against SR or rather against G2. Kaya naman ngayon, kahit yung mga anggulo na sobrang close na gawin nga ni Alexis ay hindi nagiging pabor yun sa kanya. Ito, reload muna guys. Time out. Time first. Laban ulit. Tatlo sila. Grabe screen time ng mga to Parang everyday. Everyday. Yun naman din ang maganda sa mga viewers natin, syempre. 'Di ba? Nag-e-enjoy sila. Araw-araw silang nandun. At everyday, nakikita mo, dumadami din yung supporters ng SMG. Oo nga. Kumbaga, nalalaman na nila kung bakit nga sila ay deserving na supportahan nga dito sa nagiging run nila here in Game Changers. Kaya dito natin malalaman pa kung sino bang kalaban nga nila mamaya or bukas.
Tama, mamaya. Hindi ko na alam kung anong araw na, guys. Oh, basta may araw na. Yun ang alam ko, diba? Anyway, that is game number 2. Isa lang ang ibig sabihin yan. 1-1 score natin, so we're heading to game 3. Pero bago yan, syempre may panel tayo to break down kung ano yung nangyari doon. Pero kami ni HG, magpapahinga muna. Kaya don't go away, VCT Game Changers. We'll be right back. Welcome back to the panel sa Filipino broadcast ng VALORANT Game Changers. At ayan, mukhang may Game 3 tayo. So Ray, salamat sa curse. But I think that I like yung turnout na to because it also shows you na it can really be anyone's game. Kanina, na-stomp yung Shopify Rebellion by G2 and now the roles have been reversed. Para siyang yung sa Shopify, their games have been either mandurog sila or sila yung madudurog. Walang close game. There's nothing in between. Just 0 to 100 and katulad ng sabi mo, nothing in between. Stark contrast really to what we saw nung Breeze. At katulad ng sinabi ko nga din kanina, I really do think that this was going to be a much better map here. Much better showing sa Shopify na ngayon, hindi ko in-expect na gano'ng katambak din, to be honest. Gano'ng kalamang, gano'ng kalaki rather yung lamang. But I mean, at the end of the day, when you have this type of team na sobrang possible snowbally, arguably the most snowball team dito aside from SMG, it makes it so that you get 0 or 100 sometimes. And ngayon, G2, they're on the receiving end nga ng 100 pedal to the metal na nga dito ng Shopify. And so, well, I mean, we're looking at our MVP right now. What else can you say about Sarah, diba? Ang galing ni Sarah G. Ang galing niya talagang lahat, diba? I mean, maraming expectations yung tao pagdating kay Sarah because they have a young roster din for Shopify Rebellion. And finally, they took the footing here in Ascent. We were all like, maybe this might be a 2-0 G2. Kasi nga,
looking naman at the stats, we still have the advantage syempre para sa side ng G2. But then all in all, I'm so happy naman na pinakitaan na nila ng 100%, 100% lakas yung kanilang kalaban. But looking at this, we're gonna go into Sunset, which is going to be a big question mark for everyone because the fact that they remove Bind, na sabihin natin baka mas lalong maging close. Dito sa Sunset, ano kayo magiging turnout ng parehas na teams? Kasi nga, looking at the way that they played sa mga dati na lang tournaments, then hindi natin makiting 100% eh. Kasi mas maganda na siguro sa kanila na i-pick na lang yung Sunset, take the high risk, high reward, kaysa sa pumunta ng Bind that they might lose. So yeah. Ika-clarify ko lang yung Sarah na yun, si Sarah Kat ha. Hindi yung isa. Hindi yung Sarah na kalaban kasi dalawa yung Sarah sa laban na to eh. But yeah, katulad sa Mirere, Sunset, and as I was talking about a while ago, ito yung hula ko, pinaka magiging dikit na laban natin dito sa map, sa series na to. Exactly, and I think na very fitting yung Sunset as that decider map because again, it's been a back and forth in terms of performance here, so I feel like ito yung parang even playing field for these two teams. Hopefully. So hopefully ganun nga. Ayoko na ng one-sided match between G2 together with Shopify. Yung sa mga previous matches nila medyo naging ganon. Sa G2 yung ending nila against Team SMG, it was 13-4. Well, kanina nga din for the Shopify Rebellion against Edward, medyo talaga nga nilampaso din naman nila kahit nagkaroon ng OT sa split. Pero nga lang, magiging different ba kaya yung agent selection nila, yung composition nila pagdating sa Sunset? Or it will be like the basic parts ng Sunset. Like you have the Viper, you have the Cypher, you have the Jet or Raze, di ba? I mean, nakita natin Shopify the past few times, nilalaro nga nila itong parang Fade, Raze comp na I like the comp that dinadala nila, pero here on a map like Sunset, the double controller, nagpakita ng isang malaking bagay yon sa magiging effective na team sa nanalo. That said, the last time, the one and only time nakita natin ng G2 na maglaro dito sa Sunset, kalaban ng Team Liquid, the team na brought them into overtime, 14-12. We could say maybe Liquid, di ba, kaya nilang ipanalo sana yun para maging Game 3, but at least in that case, madami silang makikita dito yung Shopify Rebellion na tipong, okay, ito yung gumana, kalaban ng G2 na yung Team Liquid yung lalaro at ito yung pwede nating iulit kasi in the case of Shopify, nung nalaro na yung EDG, that was a 13-2. There's very little na matututunan ang G2 pagdating sa anong pwede lang i-adjust pag pinanood nila yung laban na yun kasi sobrang one-sided nga. Exactly, but I think, going into this, we've had very, very few game 3s dito sa Game Changers, but I feel like yung common theme with these game 3s is one of these teams runs out of steam very, very badly. Pero yung gusto ko sa G2 is even though, medyo tambak yung scoreline against them, I feel like G2 didn't let anything technically run out. They weren't, hindi sila nag-autopilot or anything. You could still see they were trying to make a lot of changes. I feel like, again, yung IGLing ni Petra and Mimi together was a huge factor in why, although, the scoreline doesn't justify it, I feel like there were a lot of close rounds na usually, 1 or 2 na lang ang matitira sa side ng Shopify. If there's one thing I think though, dito for Shopify na pwede lang matutunan doon sa laban ng G2 versus nga itong Liquid is that pag tingnan mo, yung comp ng Liquid, it's actually decently close dito sa comp ng Shopify. Not super, walang fade, oo, but they still play around that Raze, diba? They still have the Viper and stuff, so and obviously the Sky, which isn't a fade, but there are some things there na pwede lang ma-extract, and especially if you look at Shopify's comp dito na nilaro nila versus EDG, where they played almost like a mirror matchup. That goes to show sometimes what kind of weaknesses one comp has, kasi considering yung mirror match ng mirror comp ng EDG hindi gumana, now they can quantify, okay, anong ginagawa ng EDG na mali na pwede nating mapaulit dito sana na magawa din sana ng Shopify. Ibig sabihin na may baon pa silang homework. At dito natin may kita kung nagawa pa nila yung homework against Shopify or not. Pero kanina, nakita ko na hindi ganun ka-pop-off si Petra together with Fluorescent. Pero as for Fluorescent, I'd like to highlight, kahit pagdating sa ACS, mas mataas sila Alexis together with Sarah Kat. But as for Fluorescent, the Space Maker,
parati siyang nakakuha ng kills. Parati siyang, kahit na to-trade off siya ng mga members ng G2, she's able to do what a duelist needs to do. Like, so very basic, pero at least mas nag-pop off siya sa Ascent compared sa Breeze na medyo malamig kay Fluorescent. And here in the Sunset, will it be the same Fluorescent na nakita natin sa Ascent? Kasi alam nyo, marami nagsasabing may mga pagka-similarities ang Ascent together with Sunset. Aside from nagtatapos sa letter T. Pero yung mid control, very important, diba? Defaults also, but it's a risk that G2 together with Shopify Rebellion picked instead of like Bind. Pero exciting din kasi sa wakas may map 3 na tayo. When was the last time we've seen a map 3 in a whole series all throughout Game Changers? Yung first day pa, second day meron na. Pero I think this is gonna be the second Game 3 that we've ever had. And I feel like, you know, for a championship tournament, this is not usually yung turnout na in-expect mo. Usually you expect at least maybe closer score lines then. But again, I feel like it's always been this huge, the tilting of the scales has been very drastic after every single series, every day even, especially yung growth that we've seen from teams. You know, the ones especially who fall to the lower bracket, we've seen how much they've changed after just 1 or 2 days. And I feel like the same can be said din sa winning teams natin. And again, here for Shopify, the drastic change from Game 1 and Game 2, it's very hard to predict what you're gonna see for Game 3. I think that means that the only other best of 3 na nakita natin is yung SMG G2, di ba? Yeah. That's the only other 3-map series. It's always G2. That's crazy how much gas in the tank basically G2 has na ipakita dito. But when you actually look at this mismong matchup natin, the 2 highest ACS players for this entire tournament so far are in both of these teams. Fluorescent number 1, Petra number 2. Tas halos dikit lang din numbers nila for the most part. But Fluorescent has a decent lead. Tapos Inari third. So you're really looking at, I think, the best of the best here. And it's hard not to quantify na kung hindi Shopify Rebellion, kung hindi G2, the SMG would be in the top 3. It's just unfortunate na you're not probably gonna see either one of these teams make it into the grand finals dun sa top 3. Because obviously it's grand finals, hindi mo pwedeng tatlo. But the fact that it's happening, it feels like this early, even though it's an upper bracket final already. It's just parang I wish there was more. I wish we could see more from these teams. I wish there was like a group stage, you know, na parang mag-round robin and you see more matches, because it's already like what? They played 2 matches each and one of them is already going to the lower bracket with 1 loss to eliminate. Parang I wish the format of this could have obviously gone longer than para it's just nice seeing the Game Changers Championships unfold. Or maybe it's nice seeing more representatives, di ba? Sooner or later. Kasi everyone's like, oh, APAC, sobrang active ng Game Changers din kasi sa APAC. But isa lang. Oh, tapos sad din yung SMG. Sabi nila gusto nila may kasama silang taga-APAC din going here. And I think for other teams as well, di ba? Iba kasi dalawa, like EMEA together with NA. And maybe, di ba, if APAC will be able to take the crown here maybe next year, di ba? Malay, hindi natin masabi. And sama nga din si Black and Blue, yung amount of learnings na pwede mong makuha lang dito, maximum is 2 series, di ba? Instead of going on that round robin, di ba? May mga ties pa, kunyari, pagdating sa round differentials, yun yung medyo thrilling kasi ibig sabihin, every match will be really important. It's either someone's gonna go up or another team is gonna go down because of that certain result. Pero G2 sana prepared na sila ngayon. Medyo yung Ascent, nagulat tayong lahat. We were like expecting na daming experiences na ng G2, but Shopify Rebellion is just really strong. I love how they were able to climb themselves up despite na hindi nila ma-memorize gano'ng yung Breeze competition. Exactly, and I think na actually over on Ascent, I think it was also a bit of a warm-up game for Shopify kasi yung tutok nila on Ascent was definitely a lot more crisp than what we saw on Breeze. So I feel like maybe Breeze was also a bit of a shock, you know, a shocking pick for Shopify. And I'm glad to see that they were able to kind of own it on Ascent. Sana, ano lang talaga, nabitin ako sa Ascent. Parang hindi that's so same comp. Ang bilis ng laro. But at the same time, it was also like, you know, I mean, in fairness, Shopify did do a good job of shutting down the members of G2. Si Petra nga, she couldn't even really, you know, do much in each round. I think you know, she did go in and make some space sometimes, pero the shutdowns were just honestly brutal.
Pwede bang i-cut yung camera sa akin? Gusto ko makita kung kita niyo ako dito. Parang may feeling ko effective yung camouflage ko ngayon eh. Ay, effective na ba? Pwede bang mag-cut sa camera namin kahit sa wide shot? Total, nag-install naman din tayo. Alam niyo naman, bumibili kami ng oras. Obviously, there's a tech reason. You can see the tech people fixing stuff. So, definitely, I mean, this game is gonna be for the grand finals. Okay. Looks like Hindi pala. may Kasi agent agent select select. namin. Salamat. I love you, Sabado. Pwede na rin Linggo. Time check sa mga nanonood. 8:17. Grabe. Shout out sa casters natin. Sorry. Guys, alam ko masaya na kayo. At least yung last series lang yung may third map. Pero mahaba yung tech pause. At least breakfast nyo, Valorant, di ba? Habang nagkakape kayo, habang nakain ng itlog. Ayan. Yung longganisa. Longganisa. Longganisa natin dito. Thank you, Prod. Thank you. Sino yung chef of the day natin? Si Curti. Shout out kay Curti. Ang laki lang kasi, pero masarap naman. But, looking here dito sa agent select natin, I guess, finally, wala nang mirror matchup this time. Very refreshing to see. I like the Fade pick para sa Shopify. It feels a little bit more aggressive to me, but the Breach versus the Sky, what do you guys think? I like the fact that they still are running this double kind of ini comp. Yes, effective naman din ang Viper dito, but I do think double ini is very viable still on Sunset. In fact, it's one of the maps na I think it's one of the most viable in, considering nasa double controller meta tayo anyways. And yung Fade does give more combo potential. That's right. Well, third and final game, guys. Final push para sa grand finals. After this, we will be having our first half. And again, very exciting to see if it's G2 defending it once again or Shopify, a new name at that seat. Pero we're going to be going to Taylor and Honeyglaze to cast this last game. Isang huling pahapyaw para sa umaga, gabi, hapon kung nasan man kayo sa mundo na to o kung nasa Jupiter kayo, ewan ko kung anong araw na dyan. Pero it's finally time for the last game of the day. Ito, sure last na talaga. Last na talaga. Magkakaalaman na tayo kaagad kung sino na nga ba ang mauna sa Grand Final slot. Will it be SR or G2? Pero sa mga nangyari kanina kasi in the previous 2 games, parang equal lang sila ng chances eh. Oo nga eh, akala mo, lamang na yung G2. Yung, ano ba tawag dun? Kita mo, nakalimutan ko na, di ba? Yung kumbaga, yung momentum. Oo, yung momentum. Nadala mo na sana doon sa game 2, pero parang hindi yon yung nangyari, guys. Sobrang hindi, kasi 2. Saka 10 or 2. Nga, yung naging first up natin kanina in Ascent. O, diba? Hindi na gumagana yung utak ko para sa mga numbers. Kaya mo yan, HG. Maaga pa, literal. Good morning sa inyo, guys. At sana masarap ang inyong breakfast. Sa amin kasi masarap. Salamat sa lahat ng nandito, yung prod natin, kahit makeup artist natin. Walang iwanan. Walang iwanan. Lahat tayo nandito at sama-samang dilat. Dilat. Para mapansin at makita na natin finally kung sino na nga ba ang babansagan natin. First grand finalist ng game na ito. Petra at Sarah nagkagulantang. Pero ngayon kasi makikita natin ngayon na iba naman na ang site na pupunteryahin nila. We have though the trip wars nga na pwedeng matayisod sila dito kung sakaling hindi sila ready. Horror run. Natagpuan. One-way smoke. Napakaganda. Kung tumama lang ang mga shots ni Roxy dito, insta-double kill na yon. Pero nabuhay pa yung dalawang remaining players. Alam na nila kung saan sila manggagaling. Mel, 47 HP. Pero classic lang ang hawak niya. Nakita siya ni Roxy. Hindi pa tapos si Roxy dito. Meron pa siyang gustong lagyan ng tuldok. Kumbaga sabi niya may apelyido pa. Dito siya magbabawi. Since kanina nga maganda nga yung one-way from that cyber cage. Pero hindi naman din nag-connect yung mga shots. So this time, at the end of the round, binawi na naman din. At now, buti na lang, no? Bumalik nga yung pick ni Petra all the way from B main. But this time, ayun nga, dahil nga na Cypher can be one of the best agents here in Sunset. Masasabi ko, komplikado talaga pumasok dito pag nakita mo dito nga sa site ang setup. Grabe naman si Coach. Sinisigawan kami. Guys, Dilat na rin sila. gising na rin sila, guys. At ito nga, no, G2,
Inulan tayo ng ano Inulan tayo ng blessing What is new? BCT is not BCT without the tech po. Sim. Easy ka lang. Kasi si Penguin nga, chill lang. Chill lang. Ang tagal niyang naka-ollie. Yun na ata ang Guinness World Record longest ollie. Ollie ba ang tawag doon? Hindi ko nga alam kung ollie Sorry kung mali ang aking term. Mga skateboarders. Dito pa rin si dito pa rin siya. Pakatatag ka lang, bes. Sabi sa'yo, walang iwanan dito Ako lang ang umuwi ng maaga. Sabi niya, palitan ko na nga keyboard ko para G na to. Kailangan na natin ayusin dahil syempre, this is the last and final game ng dalawang ito. At kumbaga, tulog na nga si Mel Sana all. Diba? At, syempre, oo. Ay, nice nila Wala tayong magagawa talaga dyan. Kaya, ang gagawin na lang natin, batiin na lang natin yung mga nanonood. Oo nga pala. Biglang pinasa sa replay. Pero replay ng player yon. Pala. Literal replay ng player. Slow-mo Para makita nyo yung kanilang mga slow-mo faces. Diba? Balik na lang tayo kay VALORANT Esports Philippines. Omsim! Ayan! Ayan, may Okay guys, attendance check. Sino pa ang mga gising? Yun. Si Char gising pa rin hanggang ngayon. Grabe naman. Aya, latte. Latte pa. Uy, latte, yung pusa natin sa bahay. Yung anak mo. Gising na, nagchat-chat na. Malaki na siya. Tignan mo, naka-Facebook na. May first name na. Pero ito, we are finally back to the game. Thank you sa pagstay, sa panonood, at pagsama sa amin dito. Lalo na't sinasamahan rin tayo ng mga players para lang magkaalaman na nga between them kung sino na nga ba ang mas may lamang. Saratu! Ngayon, nakikipagduelo all the way from mid pero nakapag-exit din naman kaagad si Noya to tiles. And reposition muna para lang bantayan kung ano na nga ba yung pestuhan nga na kinocommit ngayon ng G2 dahil ang dami kasing smoke ngayon sa B-main Doble-doble, patong-patong yung mga smoke nila dito. Dami tuloy nilang need i-clear. Pero madali naman nilang makiklear yan. Alam mo, isang sa mga namimiss kong agents makita. Sage. Sage, oo nga. Wala nang nagsisage. Sabi pa naman sa mapa na to, pwede nilang gamitin yung mga green rolls, Wala Hindi ganun talaga. Ito na nga, entry mula sa side ng Shopify Rebellions to spray down. That's gonna be Mimi, Saha, and Petra all together. 3v1 scenario. Noya, ikaw na lang ang natitira. Pero makakapatay pa. 30 seconds left. Pwede pa may fighting chance si Noya ngayon dahil kahit 7 HP, nakakalito rin kasi ang mapang ito. So, most probably, pwedeng pa siyang umikot ngayon, going into market at pasukan niya dito ang dalawang natitira na nga from G2. But the problem is 13 seconds na lang kasi ang natitira. Nakapag-pick pa sa kanya si Saratu. Alam nilang nag-drop na rin si Noya. It's all about clearing angles. 3 seconds, may chance pa pero hindi nahahayaan ni Mimi na makatawid ang huling player from SR. 2-0. Pero despite that, eco disadvantage yung Shopify Rebellions. Pumalag-palag pa rin sila dun sa round na yun. Kahit pa paano. Sabi nyo nga, kung hindi short games or quick games ang binibigay ng ating mga teams, it's either maganda yung advantage nila o hindi talaga. Now, 2-0 nga ngayon for G2. At sabi mo nga, kulang sa eco dahil nabawasan ito earlier. Ito lang ang fighting chance nila with Petra. Pero ipinupush pa rin nila yung boundaries nila kung kakayanin pa nilang kulitin. Sina Fluorescent. Kaya ngayon, pinagbigyan tuloy sila. Inantay niya yung flash or inantay actually ng Shopify Rebellions dito yung flash mag-pop. Timing. Ay, nako, sa pool na sa pool. Akala ko nga, mako-collateral damage na pa yung dalawang players na yun Pero 1-to-1 trade lang naman yun at 4v4 pa rin to. Shopify Rebellions, umaamba pagdating sa A pero camera ang makakatapat nila dito, HG. Oy, kitang-kita na kayo. Tansyado na kaagad at para makatago agad si Roxy, she needs to be really careful kung ano na nga ba yung pwede na nga dito maging position mali ng SR.
The smoke is already there, even the Prowler para makakuha ng info. Pero mabilis naman itong tinake down ni Roxy. Unfortunately, Sheriff lang ang gamit niya. We have Mimi. Trinay naman niya. Iputok ang baril niya. Pero problema, nandito na kaagad. Sina Sarah na nakatatlo laban sa kanila. It's all up to Sarah from the other side. But it's not going to work in her favor. May flash pa sanang pwedeng gamitin kanina doon si Mimi. Kung gusto niya. Dalawa pa nga yun eh. Pero hindi na naglanding, hindi na siya nagkaroon ng chance pa. 2-1 sa buy round ng Shopify Rebellions. A much needed win para sa kanila. At Buy round nila eh. natuto na sila sa pagkakamali nila kanina. Naalala mo nung pistol round, itong one-way cipher cage na to, dito sila naubos halos kanina. Actually, no? Diba? Ngayon, alam na nila kung paano baliktarin ito. Si Ace daw, gising pero tulala. Ito naman si Jerome, ang cute ng pag-attendance niya. Oo, full name pa. Kasama yung section. Anong chapter mo, Jerome? Di ba? Grabe kayo ha. Bakit gising pa kayo? Buti naman. Nakakagising, no? Alas 8 na eh. Kanina pa yan. Ano Ay, ka si ba? Ace, Si oo nga Ace pala. laging nanonood yan. Tulala na nga Lahat pala ng mga siya. viewers natin na laging bumabalik, nagko-comment at nanonood, naaalala natin yan. Oo. Dahil grabe yung suporta nila eh. Hanggang umagahin tayo. Kahit yung mga gumraduate, alala natin yan. Si Wolf nga, gumraduate ng 2 minutes eh. Nabiyayaan siya nung ano eh. Masama rin naman kasi ang tabas ng dila. Sabi ko naman, diba? Gusto niya mag-game fight sa best of 3. What a skirmish mula dito sa G2. Petra, showstopper. Nakahanap siya ng isa. Pero again, 3v2 pa rin to. Noya, mag-check ka ng corners dahil nandyan si Petra. And nag-tap sila ng spike. Fake, sold. Umakyat na nga ngayon si Mimi 30 pero seconds nandito left. na kaagad. Yung Rumba, what a satchel. And a pick mula na nga kay Petra para ngayon mag-lead na naman sila pagdating na nga sa ating mga rounds. Ito lang din yung mga nangyari kanina sa Breeze. Kumbaga, inuulit na nila pero this time sila ngayon ay bumabawi na nga. This is a good hold given to us by Roxy and even the follow-up dito ni Petra para at least matulungan niya yung mga kasama. Now, 2 more rounds. Ang habulin na yun ng SR eh. Si Coach. Chillers. Sa stress si Coach. Diba? Stressful naman kasi talaga. Manonood ka lang ng kung ano nangyayari. Paano kung natatalo yung team mo. Mukhang this is gonna be a rush towards A. At ito na nga, Fluorescent immediately shot down mula kay Petra. May facials pa siya pwede gamitin pero wala siyang time ngayon. Kaya satchel na lang muna to the face. Mel and Sarah catch everyone off guard here dahil nga sa bilis ng mga pangyayari. Dalawa na lang ang natitira mula sa G2. Grabe, yung mga naging eksena doon. I really love the coordination pagdating nga sa kanilang mga initiators. Because of the fault 9, napindot tuloy kaagad sina Petra and even Glance na hindi kaagad nakapag-compose ng kanilang mga sarili. Now, with the pick, binate nila yung pag-tap ng spike, pag-plant sa loob na nga ng site, and now finally, another round goes to SR. OMG, mas madikit sa sticky yata tong laban na to, guys. 3-2. Ang score natin ngayon, nagbabawian lang sila ng mga rounds after rounds natin na nakikita dito. Pero ang ganda ng plano ng SR din naman talaga na i-push natin ang mabilisan. Biglain natin yung mga players dito. Kasi yan yung isa sa mga rason kung bakit gumagana ng sobra yung mga Cypher Trip War, diba? Kahit dahan-dahanin mo yan, nagkakaroon ng opportunity makahawak ng angle yung players natin. At speaking of angles nga, winide swing ni Roxy yun nang walang kasama. Dahil lang doon sa attacker cam na meron nga si Noya. But now, showstopper para makapag-create na nga ng opening. This is Boba already taken advantage pa dahil nga may smoke nakasama. So hindi magiging free yung pagpasok nila dito ngayon. Makakabawi naman si Petra with a kill all the way to Noya. So still, 4v4 pa rin ang laban at buy round din naman ito ng G2. I think yung naging read ni Roxy doon kanina is Cypher are usually lurks. Diba? So usually nagsosolo yung mga yan. Lalo na kapag nagsiset up pa ng mga camp. Pero hindi ganon ang nangyari. Ito na, makikita pa nila kung nasan. Hindi nila nakita. Yun na nga, sis, binato pa. Pero namatay yung nagde-defuse ng spike halfway there though. And si Glance, may chance pa siya. Tatama ba? Nako! Kumbaga, inasahan na nila lahat ng kaswertehan.
Hindi dumating. Hindi dumating dahil ang mga kabilang kalaban nila ay may planggana nung umulan na nga ng kaswertehan. Doon sa Sinalo mga lahat. Free Fire, sinalo din ng G2 yung mga bala kahit may smoke na nga sila dahil biglang naman ang kalaban nila dito eh. Since we had the smokes, wala silang vision, kailangan nila lahat ng chances dito ngayon na Uy, baril nag-whip na pa pala ng kaagad. kaunti si Flor doon. Yung mata niya lumaki din eh. Natawa Sorry din yung daw kasama guys, sorry. Si coach na stress ng slide. Nakita niya lahat ng nangyari. Buti na, sabi niya na lang siguro, buti na lang hindi sa caster's POV. Diba? Kasi hindi ito muntik. Alam mo, yung muntikan pa sila ma-diffusean doon kanina. Actually, malapit na eh, diba? Tinuloy-tuloy lang nila eh. Anyway, alam nga nila dito. May sis din kasi na binato, no? May sis eh. At tsaka, yung yung vision nila, nasira na actually. Nasira na yung mata eh. Kaso, wala talaga. Wala talaga. Kung para sa'yo, yan. Nagko-connect na. Gumagana na ang 100% ng utak namin ni HG. Ganyan talaga pag inaabot na ng alas 8. Kung para sa'yo, para sa'yo. Tandaan mo yan. At alam natin para sa SMG to. Kahit SR na nga ang naglalaro. Ibig sabihin lang din ito, para sa SR din ang A-side dahil walang nagbabantay ngayon sa loob na nga ng side. Ibig sabihin lang nito is flank is going to happen na. Pero ang magiging tanong nito is ready na nga ba sila dahil may mga trippers and even the cam is also set up na para nga sa retake na itong huli cam ng G2. Literal na huli cam. Ang dami nilang nakita towards A main. Alam nila, it's gonna be that A push. At ito na nga, no, alam din nila na flank lahat magagaling. At mukhang gatekeeping. Si Noya dito. Uy, may nawala pa ulit. 3v4 na. Paranoia naman ngayon ang nag-connect. Kaya naman, ibig sabihin lang nito, alam nila kung saan na nga magagaling. Sina Glance. And Glance, ay naku, ang dami nilang mag-pressure nga dahil 4 pa ang kalaban nila. And even the smoke, walang naging tulong para nga makapag-defuse na nga ng spike. Open area ang pinagtipihan niya. Kaya naman nakapag-high passive ng floor sa kanya. 1 lead na kagad ngayon ng SR. Grabe, no? Ang galing ng Shopify Rebellions mag-pre-fire sa mga smoke. Oo nga. Accurate kung accurate eh. Alam mo exactly kung saan nila pinaplant yung spike. Alam mo exactly na ang daming beses na nilang pinractice to a point na kahit napakadaming smoke, alam nila exactly kung saan babarel. Kahit pang kahit advantage na ito kanina for G2, gamit na gamit pa rin naman nila ito. Again, hindi lang din naman one side yung smoke na ito. Kung hindi, yung kabilang team din, walang idea kung paano ba ang galawan na nga nila. This time, again, it's a lead for SR at maganda ang nagigitago for nila this time compared doon sa first 2 games natin na kung saan walang nagigitago for halos pagdating nga sa kanilang momentum at ngayon, talo-talo lang sila kumbaga, no? Time out it is dahil matinding meeting di abance ang makikita ng dalawang teams pala rather dito sa ating area ng mga coaches. Kasi habang mas maaga pa, mas maigi na maayos na nila yung mga susunod na hakbang para maipanalo yung mga rounds na nakikita natin dito. 4-3, half armor, itong G2. Hilig nila sa ganyan, no? Oo, totoo. Kanina pa eh. Well, hirap din naman yung economy ng ibang players, pero afford naman ni na Glance or Petra, for example. But again, kung sure ka namang tatama sa ulo bakit ka pa mag-iisip? Totoo, Sen. Pwede pa rin naman para at least makapag-ikot sila. Pero that paranoia still connected din to Petra. But Petra, na-deny niya pa naman ito ngayon si Floor. At ang maganda dito ngayon is syempre yung sakit na lang. Then, ni Noya taking advantage of mid habang sobrang busy sila para nga makuha yung mga kills or yung pagbabantay na nga in B main. Tumba. Alam nila na may tao sa corner. Outside market. Petra available yung showstopper niya rin dito. At patience. Game ang nilalaro nila in Valorant. This is already for SR. Ginagapang na lang nila pa konti-konti.
Ito ngang G2. Kumbaga, yung timeout nila, nag-usap sila, nagapangan na lang natin tong lahat. At si Mel, mukhang umaariba na, mainit na siya. Naku po, may smoke na nga rin nakasama ngayon na pwede nga paglaruan kagad Glance. Pero kasi napapalibutan na kaagad siya ng mga natitirang kasama from SR. It's still a 1v2 situation. Si Roxy pa rin naman ito na natitira. Pero hindi pa rin naman alam ng SR kung saan na nga siya magagaling. Double pick will be committed into Roxy. Kaya naman ngayon, oh no, kabahan na ang G2 dahil ubos ang mga pera nila ngayon. 3-5 ang scoreline na nga natin. Neural depth available para sa side ng Shopify. At itong round na to, no, slowly but surely, talagang inunti-unti nila itong G2. Hinimay nila na parang akala mo buttered shrimp ang ulam. Sarap. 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 Chef of the day. Baka next time may ganun. Ay, joke lang. Ano pala, may allergy pala si Raf. Pero yun lang, sayang. Pero sayang din dahil nag-buy kanina ang G2. Ibig sabihin lang nito is eco naman sila for this one. At meron naman sila mga seekers nga nakasama and even the showstopper to give so much pressure para sa SR. Pero sa pagkakataon na ito kasi, A-site na naman ang kukuhanan nila at free reign na naman sila kumbaga dahil wala na naman nababantay and even Roxy, naku, mukhang muntik pa na madelikado ang buhay niya. Dami nangyayari pagdating sa A-site. Ito na, yung paboritong pwestuhan ng EMEA at NA. Up, down. Yan ang gusto nila. Yung paranoia tumama sa tatlo. Nagtago sila doon parang mga basang sisiw. Noya, maganda pwesto niya if ever makakapag-spray down siya dito pero na-flash out nga siya. At yun na nga, nag-whip pa. That's gonna be Noya going down in the hands of Petra. Tandaan mo, eco disadvantage sila dito pero mukhang ito na showstopper na hindi tatama. Sakto ang ultimation ng isang Omen. Pero Seeker, sinahanap na sila. Nagde-defuse na si Sarah. Diyos ko po! Eco'd! Drifted! Yan ang G2! Di bali na daw na hindi nila binili ang mga Vandals ngayong round na ito dahil may madanampot naman sa kanila mula na nga sa kalaban nila. Ngayon, half armors pa rin naman but still, it's such a good round. Round is a round, diba? Para naman na mabawi na nga nila yung kanilang momentum but this is just still good. Buti nga nakapag-TP pa si Mel para nga makatulong but then again, this is still an advantage para nga sa G2 dahil may numbers sila. Numbers advantage, lalo na kung mag-hit pa yung every shot na gagawin mo. Yan ang importante dito. At speaking of that, mukhang si Petra, sa sheriff siya, may buff. Fluorescent to get double already. Mel to secure one. At agad-agad natunaw ang tatlong players dito ng G2. SR, may chance sila makapag-plant ng spike at si Fluorescent na ang gagawa nito para may showstopper ka na. Po, yung dalawang natitira from G2 is saving up their Vandals instead. This is a good option for them para nga makabawi naman sa susunod nilang round. Pero kasi, biniril nila yung kami. Ibig sabihin lang nito is alam na kaagad ng SR kung saan na nga ba sila dapat nang hanapin. Kaya ngayon, tatlo halos ang naghahanap sa kanila. And let's see kung makakaligtas pa nga ba dahil si Alexis pa rin naman ito. Let the hunting season begin! Glance. At least, nakahanap siya ng isa. Pero Noya, well aware, nandito, nagtatago ang mga natitirang miyembro ng G2. Unti-unti, parang may balak siya. Kaso nagparamdam na rin siya dito, ha. Ang kaso nga lang, iniipit lang pala nila. Kaya pala nagparamdam para magkaroon ng space si Sarah. Patayin yung natitirang miyembro dito ng G2. Ang daming naging pressure na naman. Going into A, ang hilig-hilig nila pumasok rito ngayon dahil nga they have a lot of chances to take. We have Fluorescent who has been really careful and really aggressive pagdating nga sa kanilang mga nagiging picks. Kaya naman, ayun, galit. Aray. Kawawa ang lamesa at upuan ng VCT parati. Yan ang isa sa mga unang biktima
ng mga kaganapan sa VCT talaga. 6-4, Rolling Thunder available sa kamay ni Alexis. Ganun din naman yung showstopper nila. So, a lot of really big utility plays that they can definitely use para sa round na to. Nightfall, nagamit na nga nila. Hinahanap na ngayon kung nasan yung mga tail. Yung habol nung Nightfall na yan. Saan sila nagpunta? Wala atang nakuha. Yun na nga ni Rolling Thunder pa. Si Roxy nasa Kebli lang. Nahanap na rin nila. 1-1 yan at still for G2, play for retake ang senaryo nila. Kayang-kaya pa rin naman dahil 4 pa rin naman itong natitira from G2. But then again, they're facing Alexis, the great gatekeeper all the way from market, and it's all up to a 2v2 situation. Paranoia, alam na nila kung saan magagaling si Nel, pero hindi naman nila alam kung saan magagaling naman si Noya. Now, with the cyber cage, wala mo ng vision si Noya, but then again, alam na ni Mel kung saan na nag-pit si Pectra. Now, may time pa ba? Kasi pre-fire ang galing nila mag-pre-fire. Ang sipag nilang mag-practice, guys. Walang mintis. Lahat ng post-plant nila dito, kahit gaano kadaming smoke, walang mintis. Lagi nilang naliligtas. Grabe. Walang Siya kung pinabaho din ni Noya eh. Lagi siyang pumupunta ng mid para gapangin nga ito kahit kakonti. Totoo. Sa A or either B. Maganda yung lurks niya. Totoo yan. Lason no? Nagiging tunay na lason nga talaga. Yung mga yung mga cipher natin usually. Anyway. Mimi, to start off with getting info. Kung meron bang tao, may naspatan ba ang Trailblazer? Isa. Nakita nila si Fluorescent, nag-aantay na lang sila kung may magpupush or may magpa-follow up ba. Ano nga ba ang pwede nilang maging follow-up since na-exhaust na nga nila yung mga konti nila mga utilities before they fully engage to a fight, to an entry. Ngayon kasi same halos yung naging push or positioning na kinumet nga ng previous round ng G2. But speaking of G2, unti-unti na nga silang gumagapang. Makukuha nila yung pagkakataon na mabaral kahit kung konti. Sina Petra, and Petra was able to take onto one. Noya naman with the trade. 2 players kaagad na natitira. Dahil lang doon sa encounter na yun, papuntang B-main. Kumbaga, si Alexis, sige, yalay ko na para lang ma-stun ko yung mga players dito ng G2. At kahit papaano, at least nakapitaso, nabawi nila yung ibang kills doon. At isa lang ang difference pagdating dyan sa mga players na yan. Nakita na natin mangyari ang 2v3. Alam mo yung kinukunti-kunti mo, tapos yung cam pala, nandun lang. Buti nga, tinag siya eh. Kung hindi siya tinag, di pa niya malalaman. Oo. Kasi, again, kapag nakapatay yung nakita niya. Tapos ngayon, mapapop niya pa yung Euro Dev. Ibig sabihin nito, alam niya na kaagad yung info, positioning na meron na nga dito ngayon. Sina Roxy and Roxy. Nilalaro niya na lang ito dahil wala nang oras. Na-i-plant na nga yung spike. And unfortunately, hindi na rin naman na nagpakita pa si Mi. Kumbaga, takbo mo na yan, Mimi. Okay na yan. Okay na, nasolve ko na yung problema. Kumbaga. Pero itong first half natin, napakadikit. Hindi natin masasabi kung sino talaga ang unang team sa Grand Finals. 7-5 na naman eh. Matindi to. I mean, in-expect na natin na mahabang games to. Actually, expected nga natin na 3 games to eh. SR kasi talo eh. Good job, guys. What a clutch. Cute ni baby. Cute. May kasamang dab. Halftime it is pagdating dito sa dalawang teams, and so far, di ko actually wala akong kahit 7-5, no? Prediction ngayon kung sino talaga. Honestly. Post-plan, mukhang malinis sa SR, lalo na dun sa mga smoke kills na meron tayo at nasetapan nila. Pero I think yun din yung isa sa mga paraan nila para manalo eh. Exactly. Alam nila exactly nakaplant kung saan at saan sila magsispray off. Grabe yun. Pero kahit anong smoke pa yan, parang lumalamang pa sila dahil dun sa smoke na yun. Kasi hindi sila makita. At hindi sila ma-clear out ng G2. But not quite sure for the next half dahil mag-iiba na naman ang kwento natin. So far, ang Sunset last time, medyo attacker-sided yan, di ba? Parang sa attack, doon nakakuha ng maraming magagandang rounds. Pero tingnan natin,
Ganun din naman ang nangyayari at the meantime for Shopify. Pero kasi G2 pa rin naman ito, maganda yung naging approach nila going in breeze. But this time kasi much more momentum, needed momentum ang nangyayari ngayon for Shopify para nga ma-deny yung comeback potential nga ng G2. So yet again, ang hirap talaga masabi kung ano yung pwedeng maging chances nilang bumawi or kung one-sided na talaga ito for Shopify Rebellion. Magkakalaman tayo siguro sa pistol round nila. May dance step na sila sa sobrang tagal daw ng tech pause kanina. Nag-aaral na sila ng bago nilang dance step. 7. Pistol round lang yan. Oh, tama. Pistol round lang. Kayang-kayang bawiin agad-agad to. Ito na. Dito na magkakaalaman, mga tropa. Kasi ba naman, mahilig din ang G2 with a double controller setup in which they can really utilize it well pagdating sa pagwiwenda nga. Or kunyari nito, parang fake din ang pwede nga nilang i-execute going into A. So give a lot of pressure nga to Shopify Rebellion kung kaya ba nilang bantayan nga ang A since nandun naman din si Noya. But this time, B side, may Trailblazer, makakakuha sila ng info, pero kaya ba nilang tapatan ngayon yung mga tumatapat naman ng mga utilities sa kanilang harapan? Na-force out yung players ng G2 na pumush na nga dahil doon, Alexis, sinusubukan niya buhayin ang kanyang sarili. Pero yun nga, nabuhay pa siya, hindi nakasunod yung iba dahil sa aftershock na yun. Good trade-off mula dito sa side ng Shopify Rebellions. 4 versus 3. Oh my God, nalilito na ako kung nasaan na ang Shopify dahil sila ngayon ang may hawak na nga ng spike and even though nasa attacking side ang G2, hindi naman sila din makalapit. Tatlo silang magkakasama ngayon and nagwawagi naman ng numbers advantage nila sa onting pagkakataon dahil si Sarah nakapagbigay ng damage na. We have the sustain na magmumula kay Mimi pero hanggang sa matulungan niya lang ito si Sarah dahil 2 HP na lang ang natitira sa kanya. May flash pa sila ha. So, pa. pag nakita natin itong mag-pop yung flash na to, malamang sa malamang, malamang sa malamang, Free Fire ang makikita dito. Binigay ng SR yung spike. Okay lang, kasi retake pa rin naman. Pero, yun nga dahil nga din sobrang low na rin dito ni Sarah, syempre, para sa kanila, ang importante na lang, maging saving grace, maging bait and switch at i-outplay. Pag gamitan na lang ng utak, gano'n na lang daw. Exactly. Blind pa rin naman si Mimi. Sarah naman, may katunggaling Z's. Naku, low pa naman si Mimi. Flash si mo. Sarah. And Ay, Sarah, naku. speaking of, 20 HP na lang kaagad na natitira. Mel, pwede pa. May Pero heal ngayon pa. may heal pa. Naku, Si Mimi grabe ngayon support naman makakatulong to. for a bit. But this time, it's just 2 HP and a dream. For Mimi, nakamakabawi. Lahat na binigay na ni Mimi dito para lang maligtas lahat ng kakampi niya. May time pa. Pero marami atang oras at aabot si Mel. Aabot. Nautakan ng mga idol natin dito from Shopify Rebellions, itong players ng G2. Sabi mo nga bait and switch lang talaga, no? Lalo na't sinaga nilang ikutin. They went in for a reset, hindi sila nagpabasta-basta mag-decide. Nahabulin na nga kaagad yung dalawa kahit binigay na nga nila yung spike. And they were able to plant it dahil most probably, in-expect na nila na yun ang possible na mangyari na nga na ma-plant at makuha nga yung spike. But real unfortunate dahil again, pistol round ang kailangan ng G2 na makabawi. Kaya naman sobrang nakaka-frustrate dahil yun na yun Yun na yun diba? At syempre, it is what it is. Kahit na nakapag-heal ka pa, ghost pa rin yan, wala kang armor, headshot lang. Kita mo nga si Mel kahit alam niya 2 HP, hindi niya pinasok ng basta-basta lang. Alam niya pa rin yung repercussions if ever. One-way smoke works out amazingly in the favor of Shopify Rebellions. Meron pang isang napicturan, pero sumasagot pa ata ang G2 HG. Tatlo laban sa tatlo pa rin naman ang magiging sagutan. Alexis still has a blind. So, baka maipit niya kung sakali ngayon ang G2. Pero siya pala ang maiipit because of the nades. We have the wall na pwede nga maging reason kung bakit pwede silang mapin down. Pero this time, hindi pa rin naman nagpa-plant ngayon ng G2 ng spike para at least mawindang at malito ang SR kung ano ba at saan ba sila patungo dahil may time pa. Pero ngayon, fully committed na sa B.
isa nakapwesto pagdating sa city side. So far, Shopify Rebellions, they don't have to worry about the right side. Aside from hopping out, double swing. Works out amazingly yet again. Roxy, sumusubok, aggressive. Alam niyang tatama at tatama yung shot niya. Pero Sarah, mula sa likod, ako nang bahala. Okay lang, at least, nabawasan nila yung eco laban sa SR. But that is such a good bait. Oo nga, parating ganun na lagi na lang may round tuloy ang SR. So doon lang, nakuha nila yung attention nga ng natitirang player from G2. Sobrang laking time na kinuha niya, in-exhaust niya to try and take down that breach na hindi naman din siya naging successful dahil nandito nga sina Sarah sa kanila. Ngayon, SR ang mas nagkakalamang ngayon. 9-5. Isa na lang, double-digit scoreline na sila. At kung makukuha nila tong bonus round na to, that's gonna be a big blow towards G2 side. Dahil sobrang hirap na talaga para subukang makakomeback dito sa double-digit. Eh, hindi ka na pwede magkamali talaga. Tignan natin though, G2, they perform amazing. Pagdating sa game number 1, tignan natin kung kaya nilang ulitin yung mga nangyari kanina. So hard to say. Nabuhay pa si Mel. Buti na lang, buhay pa si Mel. 5 HP na yun. Si Mimi natataranta, gusto niyang habulin. Baka dyan pa, mapunta sa mali, di ba? Kakahabol mo, masaktan ka pa. Hindi naman din, imposible na makabawi pa nga kaagad ang SR dahil sa mga pagkakataon na to, close to another 3K for Noya. At ngayon, we still have 3 more players remaining para sa side na nga ng G2. Pero parang nag-crumble na kaagad yung defenses nila. Grabe tutok ni Noya. Pwede siya mag-game changers. Oy, Roxy! Maganda pwesto niya sana. Pwede niyang i-catch off guard itong mga players. Pero mas aware ata ang mga players ng SR. Bulag to lahat! Best! OMG! Glance! Perfect yung paranoia niya. May nakatawid lang talaga na isa pagdating din sa satchel. 1v2. Winnable pa. Oh, Grabe naman ang mapang to for ang SR. kate naman ng Shopify Rebellion. Grabe! Hala, Online na sila. Binuksan na yung monitor, guys. pag naglaban ang TL as ang SMG, diretsong SMG. Tapos bababa ngayon ang G2 kung sakali na magtuloy-tuloy Rematch? nga yung momentum. So rematch ito, pero problema sa lower bracket pa. Grabe. Hindi pa tapos. Hindi pa tapos. Hindi pa. Hindi ka pa sure kung Shopify ba o G2 talaga to. Totoo. Pero na-stress si Roxy ng slide. Ayoko na-stress sa mga Pinoy players natin. Oo nga, ang hirap ma-stress lalo na first game. Sobrang laking confidence boost nun para sa kanila. But this time, sobrang ipit naman sila dahil nga si Florescent popping off na with Alexis. Going in with another kill dito pa sa mid. So bawas na kaagad yung opportunity na naman ng G2 bumawi. But still, buhay pa rin naman si Mimi para nga makagante. Dalawa. Laban sa dalawa ang nawala. 3v3 pa rin naman to. Ay, ginamitan na ng pinagbabawal na teknik. Wala, alam na tuloy nila. Inalam na nila kung saan exactly itong players ng G2. They have to move quickly then. Cyber Cage, they're worried about it. Nightfall pa, ang dami nilang sasaluhing utility dito. HG, napakahirap. So, sakto yung flash. Mainit na sila. Hindi na sila mapigilan, guys. Hindi na talaga dahil everything is just falling according to plan. SR ang nakakakuha ngayon ng so much great momentum at pin down na pakong-pakuna ang G2 sa 5. At bukod pa doon, na alam nila kung ano at kailan nila gagamitin yung mga utilities. Tamang-tama kaagad yung kanilang mga prowlers and even those hunts. So, ayan. if you have the chance, take it. Si kumbaga, comment lang to usually sa stream. Pero ngayon, dinala nila on-site. Ako, kung taga-Brazil lang din ako, nandito na rin ako nanonood, di ba? Kahit ako, manghihingi ng jersey ng mga teams na to eh. I get you. Understandable. Pero nakikita mo na yung stress. Kumbaga, si Mimi, para hindi niya makalimutan yung crosshair niya, pinatattoo niya na lang sa daliri niya. Yun na sana yun eh, no? May comeback na sana, pero hindi pa rin
naagaw pa rin yung pistol round sa kanila. At ngayon, stress din ang mga coaches dahil syempre, who would have thought na ito pala yung mangyayari after what happened in Breeze? Pinaisa lang pala. Gusto pang manalo. Ika nga ng SR. Parang magandang tattoo idea yun. Yung crosshair. Yung paborito mong crosshair, tapos iba pa yung kulay. Dito lang, maliit lang ba? Hirap pa naman maghanap ng tamang crosshair for you, no? Dapat Tapos talaga yung crosshair mo yung malaki. Yung malaking-malaki. O kaya yung crosshair na shades. Naalala mo ba yun? Parang salamin nga ni Chamber. Oo, parang salamin ni Chamber. Anyway, 11-5 na to. At mukhang nalalapit tayo sa match point para sa Shopify Rebellions. Kailangan nila yung timeout na yun. Attacking pa naman ng G2. So, hirap. Dahil kanina, pigil na pigil sila dahil kina Fluorescent and even the setups with just the Bolt Knight. Tapos dito pa yan, makikipagkitaan na nga laban kina Mel. Pero Alexis, with a good timing on the trade. Kumbaga, nag-overpeak na, nag-overheat na. Si Meldon, pagka-swing niya, tatlong bumulaga sa kanya. Basag na yung mga camera, yung mga trip war. Kailangan nilang isipin dito. Petra, on the hunt, leading the charge. And si Glance, tinap niya yung spike para lang i-force itong mga utility. O kaya naman yung mga player na sumilip. Noya nga to fall already. And now, in a 4v3 scenario, magpa-plant na ang G2. Sara, alam niya may nasa likod. Okay. Bawi na. Kalat-kalat sila. May showstopper pa to, ha? Hindi ko lang alam kung gagamitin niya ngayon. Hirap nito. Here comes... No. Pag sa harap niya nilagay yung satchel, yun, gagana. Pwede pa. Pero feeling ko, after nito, kasi so far, 2v4 to guys eh. Diba? Tignan natin kung makakapatay muna sila. Eh, mukhang hindi. Na 1-to-1 trade at yun na nga. Kaya pa. Pakiramdam ko, HG, yung next round. Ano ba? Push ni Fluorescent, no? Most likely. Yun ang gumana kanina eh. Tingnan natin kung gagawin niya. Pero feeling ko kasi, paglalabanan nila i-orb contest nila to. Dahil isa na lang si Breach eh. Isang orb na lang ang kailangan ni Breach. Actually. Once na makaramdam sila ng push mula sa players, ilalabas nila lahat yun. Kanina, masaya sila. Ngayon, nalungkot. Dalawa na lang daw kasi eh. Ay, Nana din eh. Oh my God, nandito naman sila sa A. Kaso isa lang. Isa lang ang makakalaban nila kung sakali man. Yun! Exit na lang muna si Sarah. Okay. Siyempre, control towards A main ang nais-nais nila dito. Lalo na, dyan nag-set ng wall yung Viper. So, you just never know. Pero, ginamitan na nga ng ating ultimate. Petra, with the showstopper. Tago sila eh. Bibilis. Bibilis na Naku, lang. masakit na retake to, HG. Totoo. Showstopper. Pero may from the shadows naman si Mel to try and take advantage of the info na pwede nga nila makuha. At yun na nga. Ginamit na. Pero nagulat naman din sila. Kaagad ni Petra. Fluorescent naman ready for a trade. So 4v4 pa rin na laban. Antayin niya yung smoke mawala, magsasatchel, tapos may flash sa breach, tapos here comes the party na. Yun na yun. That's gonna be the play. Alexis, nakahanap pa ng isa. Ito na ang inaantay nila. Here comes the party. Ang Fluorescent, dinala sila sa huling hantungan nila. That's gonna be the match point. And kumbaga, nakita ko na ang future and the future is bright. Very, very bright dahil isa na lang para sa Shopify Rebellion at sila na nga ang unang grand finalist natin na mag-a-advance at magpapahinga bukas sa mga laban. Now, grabe si Taylor. Predicted. Basang-basay ka nga. Ang malas lang dun is nahanap yung last kill na to para mabuo yung Rolling Thunder na yun. Though, at the same time, kagana din na, grabe si Fluorescent. Kung hindi tumama yung shots niya, hindi rin naman sila mananalo. So, you have to give it to the players themselves na despite the execution, if you can't hit your shots, it just wouldn't hit. Yes, despite all of the ultimates nga na ginamit nila and an opening
para nga kay Fluorescent na pumasok. Ngayon, nangangatog na yung mga tuhod ng G2 since we have that operator shot. Warning shots yun na binibigay na nga ni Mel para at least magpahiwatig na na lang muna ang puntahan nila. Pero bitag lang ito dahil si Fluorescent pa ang nagbabantay na nga. Now, they're backing away para magtawag ng tropa. Manggagaling pa nga kaagad doon. Sa gilid na yon ang dalawa. So Alexis, nakadali pa ng isa, si Mimi pa ang nawala sa mapa. Orb, kompleto na para kay Sarah. At least makakapag-Viper Spit sila dito para sa side ng G2. Ay! Yun lang, hindi tumama si Mel. This opens up market for the rest of the G2 squad. Ginamit na rin nila ang pinagbabawal na technique. Nahanap nila na isa lang ang nasa B. Uy, ito na, Petra, malapit na rin naman siya. Pero madedenay niya ba? Jump pick! 4K and a finisher for Roxy! What? What a spray! Yun ang tunay na may kasamang dasal. Wow! Buti na lang, hindi sakto yung crosshair Sabi kanina. naman sa'yo no matter how you execute, if the shots wouldn't connect, the enemy wouldn't die. Wow! What a spray! Pangarap ko maging ganito, idol! Bang! Bang! Panis! Sheesh! That was so fun to see. Pati yung SR na pa, holy sheesh! Pati sila nagulat! Lahat dilat ngayon, guys! Good morning! What a game! What a series! This is Gising so na ang Pilipinas! Ang ganda ng laban na to! Lalo na't ngayon, 5 pa, buhayan pa ng dugo ang G2. Pero ang problema, naku po, na-exhaust yung isang satchel na nga ni Petra bago sila pumasok ng site. But this time, ay nako, eto na naman, Cypher na naman ang kalaban nila. Pero may kasama na. Napicturan. Petra, masyado ka magaling. Picture ka muna. Wanted poster ang ilalabas nila. Oh, no. Sarah, nakahanap ng isa, pero glance, quickly Eco pala trading to, her no? off. Eco disadvantage ang Shopify Rebellion. Napako sa 12. Naku po, baka maano sila. At least match point. Ay! Ayaw magpatalo ni Flor. Pagdating sa, hindi Highlight pwedeng highlights nyo. Petra lang ang laman. Ayaw nilang At Mel. mapadiff. Oo. Meldo. Tumama na naman yung mga shots. Diyos ko, paranoia ginamit na. Mapapaatras pero may chance mag-reload. 5 HP remaining. Mukhang ito ang cue ng G2 para makapag-plant ng spot. There's still time para nga makapag-from the shadows. Reposition muna bahagya, pero baka marinig na rin naman siya. Dalawa ang magpupush na nga, pero ngayon, low HP kasi sila. Malayo pala yung camera ni Roxy. Wala siya. Oh my God. Oh. Pati ako kinakabahan. Nasa loob na ng smoke. Pre-fire malala. Mel. Hindi nila alam. Wala siya sa loob. Wala sa smoke! Oh my God. Wala silang kaalam-alam. Nag-resmoke. Ay, naku, yun na sana yun. Tapos na sana ang laro to, pero na-timingan pa siya ni Amo. What a game, what a game. Wala, nasa Shopify Rebellion talaga lahat ng mga blessing na tumama yung mga bullets, yung mga barrel nila doon sa smoke. O, tamo, walang tao, di ba? Grabe. Good read mula kay Glance for 5 HP. Literally, this would shut off the dream na humantong agad sa Grand Finals at magkaroon ng space magpahinga. Totoo. Well needed pa naman yun. Well, syempre. Hindi na nga ako makahinga. Paano pa kaya yung players nila? Pati yung coach, baka magka-atake sa puso yan. Sobrang stress. Ay, buti na lang hindi sila si Alec. Nagwawala yun kahit panalo. Sim. Blind, ito na naman tayo, pati tropa. Partida. Kasama tropa. Roxy. Napapansin mo, sobrang careful nila lahat maglaro. Walang trade, walang kasabay. Fluorescent to successfully take one out. Connected lahat ng mga utilities para ma-deny agad ang G2. And speaking of G2, unti naman sila ngayon nakapag-rotate going into A. Pero kasi yung utility nga na Cypher ay nandito na nga na yun. Kinakabahan, nakakatakot na horror run, kumbaga. Uy, ay, buti na. welcome sa mundo namin.
Wow! Nightfall has been used. Florissant, eto na siya. Galit na, galit na. Tinapos ng Shopify Rebellions. Comeback is real, ladies and gents. Reverse sweep it is para sa side ng Shopify Rebellions. What a game! What a series! Hindi siya basta-basta one-sided lang. Last Para nila. sa nanalo kanina in the first game and the first map, merong bawi pa rin pala. And I love this dahil sobrang intense ang naging mga matches and Mel is just really perfect. Perfectly timed every single bit para ma-amplify nila si Florissant. Si Sarah, magamit ang mga Nightfall. Very good on the timing. Tapos, ayun, yung mga highlights natin from the last and previous round. You have to give it to Floor. Timing-wise, ang ganda nung mga execution ng utility. At pasok na pasok din yung tutok niya. Matatakot ka rin naman talaga. And you also have to give the credit sa buong team. Grabe yung suporta na binibigay nila dito sa kanilang main duelist para lang masigurado na makuha niya yung mga kailangan niyang i-clear out na angle talaga. Grabe. Akala Ang ko pa ganda ng naman laban. din. Gana ang double controller setup sa Sunset dahil sa lawak din naman ng mapa na ito eh. Pero doon tayo magkakatalo kung paano nga ba ang pakikitungo ng Shopify Rebellion na even though na ang dami nilang magiging katapat na mga smokes, pre-fire lang. Kumbaga, baril lang ang katapat nga ng mga smokes. Hindi naman yan wall na hindi nga tatagos yung mga bala. Kaya naman ngayon, every pre-fire na sa kanila kaya agad talaga. Grabe. And for the side of G2, grabe din si Petra. Ang kagandahan dito, walang elimination sa dalawang teams na to. Buti nga Ang eh. isa dyan, which is Bababa lang. G2, inaabangan yung SMG manalo doon sa Team Liquid. Tapos magre-rematch sila at babangon ng Pilipinas. The greatest rematch of all time! Tapos, pupunta tayo sa Grand... Alam ko na yung story eh. Nakita ko na to sa Wattpad eh. Yung Pilipinas nandyan sa Grand Finals at kakalabanin nila tong Shopify. Tapos, naintindihan na nila paano maglaro. Na-predict mo nga kanina yung round eh, diba? So, hindi tayo magkakamali na. SMG pa kayo. Ito, mga pre-fire lang. Talaga. Ang kailangan nila to deny players from G2. Lakas ng makakalaban ng SMG sa finals ah. Dapat tayong maghanda. Pero syempre, Grand Finals nga yun eh. Kaya nga, syempre, mapapansin mo, best of the best yung nasa Grand Finals, di ba? Kung mapapansin mo lang naman. At yun nga, GG's para sa G2, pero hindi pa tapos ang laban nila. Meron pa silang pinaglalaban dito, literal, yung kanilang kampyonato last year. Gusto nilang ipagtanggol. Pagtatanggol nila ito, kung may pagkakataon na sila, dito natin malalaman na still vulnerable pa rin naman ang ating reigning champions nga from the previous championships ng... Si Mel, naka-jet knife na necklace. Meron kami niyan. Malay mo, bigay ni Tita Mika yan. Oo, diba? Oo, diba? Hindi mo alam. Pero yun nga, nakita na natin lahat ng matches natin for today. Nasilip na natin kung sino ang unang team na pupunta sa Grand Finals at Shopify Rebellions. Yan, inaantay na lang nila yung SMG matapos yung mga matches nila. Tapos doon na tayo. Pero ngayon, guys, makakatulog na ang mga tao. Ayan, yan ang importante. Good morning sa lahat ng kakarating lang, kung kakagising nyo lang. At maraming salamat ulit sa lahat naman na nagpuyat at sumama sa atin dito sa broadcast. Isa kayong mga bayani namin at sa production natin. Ayan, nandito tayong lahat para suportahan ang SMG, APAC at syempre mag-VALORANT. Yan. Maraming salamat again sa mga nagsend na stars. Especially nang sinulat sa poll ng araw. Paldo si Ace. Grabe mga pakape yun, diba? Pero yes, again guys, that is it for the day. Papakinggan naman natin ngayon ng panel kung ano ba ang mga naging teorya nila sa laban nila kanina. Maraming salamat, Terror and Honey Glaze. Good night sa inyo. And again, it's me, Rubix, together with Ray Ray. And nasa na si Black and Blue? Tulog na ata. Tulog na?
Tulog BNB, nasan ka na? BNB! Oo, di ba? Sumama ka! In sa couch. Hindi niyo kita. Naka-blend din ako. Nakakamuflage ako. Ayun, no. Nasaan ako? Nawala. Yung ulo na lang guys lumalutang Yung sa ulo na screen. lang. Sa tagal ng game, you just melted into the couch. Pero ayun guys, 8-13 ang scoreline natin on Sunset in favor of Shopify Rebellion. And it looks like meron tayong early rematch ang Team SMG versus G2. Hindi na siya yung meet at the Grand Finals revenge storyline. It's now G2 is the gatekeeper to the Grand Finals. Kaya nga G2, Game 2 daw, babawian pa natin ng isang series dito. So, I mean, the way that Shopify Rebellion, na sinara nila to, it was looking pretty dominant sa bandang dulo. Sige, nakakonting points ng G2, but very impressive really. Shopify Rebellion, yung bounce back nila galing sa Breeze pagpunta dito sa map 3. Ay, sayang. Akala natin, medyo close naman, kita mo. Pero yung attitude ng Shopify Rebellion towards the game, ang laki ng kalamangan nila. And now, we've seen yung medyo tahimik siya sa Breeze, pero team deathmatch lang pala yun. Nag-warm up lang si Flores. At nakita nyo ba yung flawless execution ng buong team on that last round itself? Tapos she just sprayed right through dun sa Viper's Pit. Nakakuha pa ng showstopper. There's just a lot kay Flores. And talaga, kitang-kita nyo, every match na kasama ang Shopify Rebellion, siya yung team MVP. Siya parating match MVP rather on the whole series itself. And showcase talaga sa atin na mukhang itong panel natin sa English broadcast, tama sila na pwedeng si Florescent, pero feel ko makuha yan ni Enery eh. True. Maybe in the grand finals. Pero I think this is a testament to how good Fluorescent is. Yung pick-up na to for Shopify Rebellion, yung consistent MVP that she's always able to get. Just shows how good this new roster is. Pero ayun, this is gonna be what our bracket looks like. From, it's day 4 from 8 teams, 4 na lang ang natira. So, we've got Team Liquid versus SMG tomorrow. After SMG wins, we've got G2 versus SMG with now Shopify waiting in the grand finals. Grabe, what a run here from Shopify para to go undefeated basically going to it. Sige, medyo napahirapan sila sa G2 but at the end of the day, they get to it. What I really would like to thank dito is yung Team Liquid for staying on the script. The fact na makakalaban sila ng SMG tomorrow, ibig sabihin, mas masarap trash talkin pag natalo sila sa harap ng home crowd nila. Alam mo ibig sabihin ng TL? Ano? Talo yan. Talo. Tapos alam niyo ba ibig sabihin ng SMG? Sobrang matatalo ang G2. All the way to the finals tayo. Diba? Naisusulat to guys. Ano talaga to pre-recorded na nga to, diba? Talagang pinapa-intense lang namin sa inyo mga bagay-bagay para mas worth it yung victory ng Team SMG. Diba karamihan dito sa mga nananalo? This is like the storyline last time with G2 as well. They went into the lowers, tas sila yung nanalo. So baka ganun din mangyari sa Team SMG but they have to defeat once again si G2. So sana makakuha sila ng revenger match against. Back-to-back pa kailangan nila. Huwag na kakalimutan. 2 series bukas. Yeah. So again, it's gonna be a test of stamina din at the very end of the day kasi 2 series, imagine kung nag-3 games yung dalawang series na yun. 6 games is gonna be very, very tough. Pero I think na Team SMG have definitely got it in them. They've shown it to us here today. And again, coming so close to the grand finals, they're not gonna let up now, especially at this point. Pero ayun, that's gonna be it for day number 4. Guys, my final thoughts ba kayo before we end the show? Nagpapasalamat ako dito sa couch na nagkaterno kami today. Buti na lang nag-usap kami anong susuotin. Kaya, yun. Mabisa. Ako, good night. Good sa night. wakas makakatulog. Ang daming tech post. Oo nga, wala nga puro map 3 pero may yung Ray-Rakers guys sa tech post bukawi. Tsaka nag-map 3 pa. But all in all, ang ganda ng matches today. The fact na nanalo yung Team SMG, sobrang laki talaga. Nakakataba ng puso. At syempre, huwag niyo kalimutan supportahan pa natin sila bukas sa mga matches nila until sa grand finals manifesting. That's right. So again, make sure you guys are updated and nakafollow kayo sa streaming platforms namin so that you can watch live the matches tomorrow. That's gonna be Valorant_PH on Twitch and Valorant Esports PH on Facebook and YouTube. And syempre, keep those notifications on sa bawat social media channels namin on X and Instagram at Val Esports PH and on Facebook and TikTok at Valorant Esports PH. Again, guys, 12 a.m. mamaya, we're gonna be starting day number 5. The game starts at 1 a.m. And again, dalawang series to.
before SMG can get to the grand finals. But that's gonna be it from us. Once again, ako nga pala si your Big Scope together with Black and Blue and Ray Ray. And this has been Day 5 of Valorant Game Changers. We all go up. We all go up. Yeah. We all go up. Freeing all of my people out of hell. Blame it on the coke, on the smoke, and the scale. Tryna lock us up, but you always gon' fail. We don't want the damn dreams that I know you tryna sell. Put a spell on my hitters, then you tell on my hitters. We've been working for free, no pay, no figures. Run the whole city with the soles of our feet. Rose from the concrete, been far from the weak. So we gotta stay high. In the air, put your hands to the sky. Feel the vibe if you're feeling alive. Flow ozone, stone cold Steve Austin. And we gotta get free. Never scared, I'm ready for enemy. Black Beetle, I'm ready to let it be. Set up my energy, I am the royal we. Yeah. We all go up. Yeah. We go up, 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 we go up, yeah. We go up, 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 we go up, yeah. We go up, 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 we go, we go, we go. We all go up.